Okay? Mapapa-confess ako dito. Tell me about the day I was born. How well do you remember that day? I remember it very well. Cesarean ka kasi, ang nakaplano at 7 in the morning. They were going to take your mother in. I didn't sleep. Hindi ako nakatulog the night before. Siyempre, yung una kong anak. When your mom's in the hospital, I stayed with her. So we went down together. Nakasuot ako ng hiningi ko sa doktor na kung pwede nasa loob ako because I wanted to see you. I mean, they did the usual thing. They put your mother to sleep. And then I was there and I couldn't. When you came out, I remember it so well. First of all, you were blue. Most babies are blue when they first come out. Nanganak na si Lisa. Then I looked at you and said, but there's something wrong with this boy. Why is he that strange color? And you know, it's not like in the movies, right? There's still something wrrong with me now. Yeah, well, maybe that had something There's to do a correlation. with it. But then, yeah, you came out and yeah, it was the happiest day of my life. Until Simon and Vinny, of course. Well, that was happy too. They were equally happy. It's life. You cannot imagine what that feels like. Why? One day. I can't. One day. Not anytime soon. What was the first music album you bought? I actually know that. Bridge Over Troubled Water. By? No, Simon and Garfunkel. Because yung unang nabili kong 45 was Mrs. Robinson by Simon and Garfunkel kasi pinanood ko yung The Graduate. It was the scene from a graduate, yeah. So that's the first 45. And then nung lumabas ang Bridge Over Troubled Water, dahil gusto ko na yung Simon and Garfunkel, I bought it. That's the first album I bought. What was the first thing you learned to cook? Breakfast, eggs and bacon. That's pretty standard. Yeah, eggs and bacon. Tapos omelette na. Well, that's how I did it. Ako hindi. Napunta ako sa Pinoy food. Mga sinigang, adobo. Kasi breakfast okay na ako. Pero siyempre namimiss mo yung kanin, namimiss mo yung home cooking. Was it a good idea to be a reservist? Yes. There is a camaraderie, may brotherhood ang mga sundalo. Basta't may pinagdaanan kayo at may pinagsamahan kayo. Habang buhay talaga yan. At saka yan talaga literally hanggang kamatayan. Kaya't naiba talaga ang relationship ng mga sundalo sa isa't isa. You could have dinner with 3 famous people, living or dead. Who would it be? My dad. Lolo Gun doesn't count. It doesn't count? I'm just saying that because that's too easy of an That's answer. too easy. Okay. Wait, off limits. Sige. Lolo Gun, Albert Einstein, Why? and because they're two. You're taking everybody That's exactly. out. I know you too well. Lolo Gun, Albert Einstein, and Stephen Hawking. Wala ka nang tinira. All off limit. Labo. Para naman something new. Well, I wanted Albert Einstein and my dad, but if they're not allowed, the Winston Churchill, Emilio Aguinaldo. I wanted to meet the first president of the Philippines, and I would love to sit down and have dinner with Socrates. The dinner might not ever end. Never mind. He will apply the Socratic method over dinner. You might never Okay lang, come to a conclusion Marami kang over the meaning of life matututunan doon. or Because nothing I've for read that so matter. much, I'm so curious to see what kind of man he actually was to have dinner with. When you were a teenager, which family member did you go to for advice? And looking back, was it any good? For advice, my father. Yeah. Lagi kong pinupuntahan yung father ko. And I assume it was good advice. It was always very good advice, but it's not necessarily easy to follow. Hindi yung basta't madali. Pag ina-advisean kayong you have to do it this way, this way, this way, it's not the easiest way, but it's the best. What were your insecurities growing up? My greatest fear that something would na may mangyari sa father ko. You know what my worst nightmare was? Was that I would turn on the TV and the news would say, the president, something happened to the president. Ganun. That was my the worst thing. Because siyempre, politika, he was president, he was controversial in many ways. Siya mismo conscious sa security. So iniisip namin lagi yung security niya. So yun ang pinakamasamang naisip ko. Yun ang talagang kinakatakutan ko sa buong buhay ko. And then it changed. When I grew older, it was you guys. Something happened to the 3 of you. And your mother. So far, so good. So far, so good. Knock on wood. Which film made you cry? Niligawan ko pa yung mother mo noon eh. We were in the States. Nanood kami ng scene, Field of Dreams. Everybody was saying, ang ganda-ganda. But my father had just died. Kaya nung nakita ko na, naglabasan yung mga, tapos nag-usap na yung mga mag-ama, na yun, naiyak ako. And your mother was laughing at me, by the way. just FYI. Why am I not surprised?
If I were to enter fatherhood soon, announcement, not anytime soon, thank God, what's your advice to me? It's hard to give advice. There's no real template. Me, the only advice I give any parent, but you especially, you my kids especially, just love your child. That's it. Just love your child. You might go wrong loving them, but you won't go far wrong. You'll come back and it'll be okay. And when do you feel happiest? When I've done something that I've worked on for a very long time and is important to me, that's when I feel happiest. If you want to say the happiest, I did a really good job. May nagawa ko na napakaganda na maraming tinulungan, and then we go out, the family celebrates together that day. That's the when I'm happiest. I have that in the back of my mind. You guys are with me. What can you ask for more? I remember after the windmills were operational in Bagong, diba, we all went out for dinner in Lawag. Yeah, in Lawag. Oo, kasi natapos na. Tagal, pinaghirapan namin. Yeah, I remember that. What are you most proud of in life? Being a servant, public servant. As a segue to the next question, how would you like to be remembered? Well, of course, as a good father, as a good husband, as a good family person, professionally, as a good public servant. I'll tell you my greatest fear. My greatest fear is that I come into this world, I live and die, and nothing changes. Wala kang nagawa, wala kang natulungan. Ay, no, that's the worst thing that I can, para sa akin, para sa isang tao. Yan ang sasabihin mo, nabuhay ako, ang tagal ko sa mundong ito, wala naman akong natulungan, wala akong nabago, wala akong pinaganda. Eh, ba't ka pa nabuhay, di ba? Yun ang pinakamahirap para sa akin. That's the worst fear. Health Watch, alertong pangkalusugan. Balisa at laging nag-aalala? Kapit lang. Hindi ka nag-iisa, kaibigan. Valid ang iyong nararamdaman. Tandaan lang ang 12S kontra stress. Self-awareness. Pakiramdaman ang sarili mo at maging sensitibo sa inyong mga pangangailangan at nararamdaman. Scheduling. Hatiin ng tama ang oras mo at nang hindi ma-overwhelm sa trabaho. Siesta. Deserve mong magpahinga, kaya gawin mo itong regular na bahagi ng iyong araw. Speak. Huwag mong kimkimin. Magsabi ka kung may gustong iparating, lalo na kapag hindi mo na kaya at kailangan mo ng tulong. Sounds. Makinig sa musika para ma-relax, gumanda ang mood, at maaliw habang nagtatrabaho. Sensation. Touch therapy? Why not? Magpamasahe paminsan-minsan para ma-relax ang isip at katawan. Stretching. Mag-exercise para ma-energize at gumanda ang pakiramdam. Socialize. Importanteng may support group ka, tulad ng mga kaibigan at kapamilya na handang makinig sa iyo. Smile. Kahit gaano ka-stressful ang buhay, laging humanap ng dahilan para ngumiti at tumawa. Sports. Ang pagkakaroon ng active lifestyle ay mainam para sa isipan. Spirituality. Sandalan ang iyong pananalig at humugot ng lakas sa panalangin. At seek consultation. Ang stress ay pwedeng maging traumatic at makatutulong na lumapit sa isang profesional para kayo ay magabayan. Deserve mong alagaan ang sarili mo. Think positive. Stay happy. Dahil sa panahon na napaka-stressful, dapat laging listo. Talagang summer na. Kaya naman, let's beat the heat. Sarap ang lamig. Ang sarap lalo pag mainit. Or feel the heat. Hindi ko lang mahanap kung nasan yung spicy. Asan ka? Ang anghang. Nakikita mo to? Ito yun. Eats Fun goes to San Juan. Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario para sa isa na namang budget-friendly chibugan. Eats Fun. Ngayong linggo, alas 10 ng umaga. Ayoko. Charing. Dito lang sa PTV. Walang isyung palalampasin dahil walang hinto ang paghahatid ng mahalagang balita hanggang weekend. Kasama sina Maan Makapagal, Patrick De Jesus, at Daniel Manalastas. Ulat Bayan Weekend, Sabado at Linggo,
alas 6 ng gabi, dito lang sa inyong Pambansang TV. This is the third time, and this will be the most competitive racing season. And they want to snatch that medal. Who are we? Wala may yung plano na to really put up the business until na-realize na mo na there's a need to continue what we have started. So we immediately hired persons with disabilities, specifically the athletes of PAD's Dragon Boat team who lost their jobs during the pandemic. We already know their personality, their attitude, how they perform. Even through sports lang na siya, pero ma-incorporate ng gihapon nimo sa ilang work performance. And so dili kayo siya lisod na mo kay kuan kanang moto. We know them personally na gyud. We had a consultation with our deaf employees kung ano yung pinakamabilis na paraan para mag-communicate sila. So very visual yung menu natin. And then we also have a menu in Braille for our blind customers. So ito right now, we have Karen, our deaf staff, kukuha ng orders in sign language. Ito si Vernil, yung front desk natin, siya yung responsible sa mga online orders. Since si Vernil is a polio survivor, so very fit yung position niya sa role na dito sa Dabis as front desk. We have installed lighting system. Ilaw yan pag may order. So, the same din sa timers natin. Ito, for example, yung fries, 5 minutes, or may chicken, 5 minutes. So, after ma-consume ang oras, iilaw yung lights mean kasi tapos na. So, it gives the signal to our deaf crew na okay na yung order or tapos na yung niluluto nila. We realize that this is a good opportunity for us na makaspread sa awareness in terms of our vision towards disability inclusive Filipino society. Kung siyang tanawon maglibog ka ba unsa gi tumong or unsa man gi ni tinuod meaning aning social inclusion, pero diri sa Dabis not only na ma-experience nila ang social inclusion sa gini goal of meaning sa social inclusion, makaon pagid nila tungod sa food na mo gi-offer. So mo to na malipayon kay mi, and it's very satisfying despite all the challenges na encounter na mo. It gives us the drive to continue what we're doing here, and also inspired us na makita on a daily basis ang mga improvements sa quality of life sa muang mga staff diri sa Dabis. Thank you so much for giving me this opportunity to meet you and discuss to you also about some basic concepts on disability, and also I wanted to explore some possibilities. I know that not all of the companies are providing programs like this, but why not? No, we are willing to really provide support to these PWDs. So my name is Denven Verano. That's my family name. This is my Thai name. I work here as a housekeeping staff. So hello, my name is Warren. So I work here at the staff canteen.
Hi everyone, my name is Diamond Bubuli. I work here as a kitchen steward. Hello, my name is Raymart. I also work here as a kitchen steward. So we are going to schedule a workshop sooner with you. Will be helping me facilitate a workshop for your hearing counterpart, for them to understand about the importance of deaf cultural awareness, and you can teach them, yourself can teach sign language. Okay, so they will able to know, understand you, and we can minimize bullying or discrimination here in the workplace. Some people would think about us as associate us as dumb or stupid because of our disability, but it's actually not true. And I hope that we can resolve issues on discrimination here in the workplace and be friends with everyone and be able to live and work harmoniously and enjoy our working. So I truly agree about your input that we need to also really understand and explain to everyone, to those who don't understand. And some of my colleagues, they really try to learn sign language. I explain to them that it's easy, very easy to just learn sign language, and on their free time, I teach them and I tell them that no, it's okay to just joke around, but bullying is I don't tolerate bullying, and it's just about a matter of language communication and language barrier. I think that's true. I'm very thankful na we have this partnership with PADS kasi I was able to understand on how we can support pala PWDs. They're always fun to be around. In the beginning, when they're new, they're shy, but I'm happy to see in the next few weeks after they've received the training and encouragement from other members, they become a lot more motivated, they become more confident in dealing with guests. A big advantage is that when we do have guests who are differently abled, they are very, very eager to help. And since they can communicate with them properly, we can really assist guests with their needs. For Glenven, well, we've known him for a long time and we have seen his work over the past 6 years. He even helps new staff that are able-bodied, and we've never really had any issues in discipline and motivation with him at work. So we are asking if you would like to become a regular employee of Quest Hotel. We want you to join our family as regular. Yes, Yes? So, congratulations! Welcome to... I do not see you as a really PWD. I see you like any other employee of the hotel. The quality of your work is more than what others would give, especially your dedication to our guests and to the work that you do. Sa mga HR dyan na gustong also mag-venture to this kind of program, open your minds and be passionate to help others. They can help us in our day-to-day operation pag kinuha natin sila.
Sa bawat sulok ng bansa, isang boses ang kumikilos para sa impormasyong wasto at tapat na serbisyo. PTV para sa bayan. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. PNA, the official newswire service of the Philippine government. Philippine Information Agency, ang tulay ng komunikasyon para sa kaunlaran. IDC, boses ng katotohanan. Nagkakaisang boses. Lakas at gabay ng mamamayan. Para sa bagong Pilipinas. Sa kainitan ng araw, maging una ka sa balita. Angelic Lasso, Aljo Bendijo, Naomi Tiburcio, para sa Sentro Balita. Luisa Erispe, Alan Francisco, Clazel Pardilla, Kenneth Pasyente, at Mela Lesmoras para sa Sentro Balita Weekend. Sila ang inyong news team tuwing 1:00 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo. Pagdating sa balitaan, nasa sentro kami ng aksyon. Sentro Balita, dito lang sa inyong PTV. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning, pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning, mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning, inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. To share the stories of our people is a privilege. It's a commitment. Responsibilidad namin ito bilang journalist. Ito ay isang hamon upang buksan ang ating isipan patungo sa mga bagong perspektiba. Yan ang hamon na aming tatanggapin upang higit na maintindihan ng ating mga kababayan ang mga nangyayari sa ating lipunan. Ako po si Maan Makapagal, on assignment. Tuwing Lunes, 7:00 ng gabi, dito lang sa PTV. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV.
no need mag-warm up dahil always ready. Ang walang time out na paghahatid ng mahalagang balitang sports. Kasama ang ating starting six. PTV Sports. Dito lang sa PTV Sports Network. Webwatch. Sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Ang fake news ay impormasyong hindi totoo. Ito rin ay maaaring totoong impormasyon ngunit ginagamit upang makapanloko, manira o impluwensyahan ang mga tao. Kung hindi mag-iingat, ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay fact. Impormasyong napatunayang may katotohanan ayon sa mga ebidensya, opinion, impormasyong nakabatay lamang sa sariling pananaw o paniniwala, o false information, impormasyong walang katotohanan at batayan. Upang hindi mabiktima, tandaan ang mga sumusunod. Ugaliing tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Siguraduhin mula ito sa verified accounts o credible sources. Tiyaking hindi ito manipulated media. At gumamit ng fact-checking tools. Iwasang magbigay ng personal data o mag-click ng mga malisyosong link. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. At iwasang mag-share kung hindi siguradong ito ay totoo. Tandaan, huwag hayaang maging fake ang fact. baba, alis, padala, alis.
kasama, pinapapos ating panauhing pandangan, His Excellency Ferdinand Pontes Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines, and Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines. Kanyang pusong pasasalamat sa parangal na ginawad natin sa kanya ngayong umaga. May we request His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr. to proceed at Kabunyan Hall. Please remain standing for the honors to the nation. Please be seated. Please. Please. Baba! No! Manual Farms, di ba? Mga kang pinuno, sumalikod ko. Ganda.
In a short while, the regiment commander will give a series of commands for the Corps to execute the Manual of Arms. Pagsasanay sa paghawak ng sandata sa kanang balikat. Starting with right shoulder arms. Sa kaliwang balikat. Left shoulder arms. Agap. Forward arms. Baba. Order arms. Siyasat. Inspection arms. Agap. Baba. And finally, order arms. The regiment commander orders the regimental adjutant to receive the reports. Tanggapin ang huling ulat. After receiving the reports, the regimental adjutant faces about, salutes, and renders to the regiment commander, Sir, the Corps, all present and accounted for. Iyag! Ang kautusan! The regiment commander orders the regimental adjutant to publish the order of the day.
Sila ba yan? Hongling? Hindi naman na tayo magde-departure. No? After publishing the order, the regimental adjutant gives the command officer center march. He then proceeds to his position with the regimental staff. As cadet officers from each battalion march forward to receive instructions from the regiment commander. Communications, orders, and disseminations must pass through proper channels. This is a practice observed in the military profession, which signifies the importance of the chain of command. Through the chain of command, a more effective and efficient working arrangement results among men in arms. Now approaching the grandstand, ladies and gentlemen, are the members of the chain of command. The officers of the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines. Upon the salute of his officers, the regiment commander acknowledges, gives instructions, and directs them to proceed back to their respective posts. While inside the hallowed grounds of this great institution, the cadets must endure the challenging training. The military system characterizes and distinguishes the unique life inside PNA. It fosters punctuality, order, discipline, and respect for authority. By placing cadets in a uniform plane, it enables these young men and women to advance through self-reliance, initiative, and strength of character. In this environment, they learn the value of discipline and teamwork while being challenged to excel individually and collectively. The cadet experience shapes not only leaders of the future, but also individuals who embody courage, integrity, and loyalty. It is a journey of personal and professional growth, where failures become lessons and victories fuel a greater purpose. Through these challenges, they develop not just as soldiers, but as citizens who will lead with heart, mind, and an unwavering sense of duty. Mga pinuno, sumalikod ko. Kad! The regiment commander orders the corps to present arms. To present the corps to our guest of honor and speaker, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., the President of the Republic of the Philippines, and the Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines. The audience is requested to stand.
Thank you. Please be seated. Military ceremonial parades have been established to bestow honor to the Philippine flag, our national symbol. Recipients of awards and decorations are also accorded this honor. This is followed by the inspection of the troops if the reviewing officer so desires. Ladies and gentlemen, our guest of honor and speaker was born on 13 September 1957 and was raised in the town of Batac, Ilocos Norte. For over 2 decades, he has dedicated his life to serving the Filipino people. He was elected as the governor of Ilocos Norte, and his term was marked by a greater importance placed on improving the province's agriculture, promoting better market opportunities to local farmers, and strengthening environmental policies for sustainable development. He was further elected as congressman and eventually as senator, where he served for several years as the chairman of the Senate Committee on Local Government. He strongly advocates reform and empowerment through provision of a more responsive national government support. As a leader of the Filipino people, he stands steadfast behind his vision. Ladies and gentlemen, trooping the line is our guest of honor and speaker, the President of the Republic of the Philippines, and the Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. He is accompanied by the Superintendent of the Philippine Military Academy, Vice Admiral Cesar Bernard and Valencia Philippine Navy, and by the Regiment Commander, Cadet First Captain Roncher L. Bernabes CCAFP. On 09 May 2022, he garnered the largest vote count of any presidential candidate in the nation's history. President Bongbong Marcos is committed to bring the new era in the Philippines that addresses the pressing problems and re-energize development in the country. He is further committed to uniting the nation and delivering a brighter future for the people. He is happily married to the First Lady, Attorney Luis Liza Cacho Araneta Marcos, and blessed with 3 children. Looking back at history, trooping the line was brought about by invasion of mainland Greece by the Dorians in 1200 BC. This is the act of inspecting the soldiers before and after each battle. Today, we still observe this military tradition to signify the common trust between the troops and their commander. Ladies and gentlemen, our guest of honor and speaker, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., the President of the Republic of the Philippines, and the Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines. Please be seated.
sulong. Huling mabingis, guys. Cut! Diretso na to. Sa malikot. Tapos, Heinz, medyo lumayo ka pas ba? Bakit? Nakatakdang mamuno! Umarap at bumagit na! At this juncture, we shall now witness the turnover ceremony of the chain of command of the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines. We will now witness the exchange of salutes by the outgoing and incoming cadet officers. Proceed with a formal turnover of the CCAFP chain of command. The exchanging of
Swords will start with the battalion commanders and staff, company commanders and staff, and platoon leaders. We are now witnessing the exchange of swords of the regimental staff, and finally, the regiment commander. This symbolizes the formal turnover of the duties and responsibilities held by the outgoing cadet officers and lieutenants. This might be as simple as it symbolically looks. However, behind this is a load of burdensome tasks assigned to each counterpart. The PMA Siklablaya class of 2025 tracks its beginning on June 14, 2021. 19,308 passed the written examination out of 35,213 aspiring young men and women who took the Philippine Military Academy entrance examination. 1,076 reported and took the complete physical exam. After a series of competitive tests, 350 cadets were carefully chosen to be the members of the PMA Siklablaya class of 2025. The class educational attainment was also noted. 113 were in their college level, 235 are senior high school graduates, and 2 are degree holders. Composed of 350 cadets hailing from diverse ethno-linguistic backgrounds, Tagalog, Visayan, Ilocano, Bicolano, and Cordilleran. The class of 2025 embodies the spirit of the Filipino nation. Each cadet brings with them the culture, values, and strength of their homeland, forming a vibrant tapestry of identity. Despite differences in dialect, tradition, and upbringing, they are united by a singular cause: to serve the country with honor and courage. Even before joining the academy, these young men and women already exhibited exemplary knowledge and skill, as 6 were distinguished to be valedictorians, 2 are salutatorians, 18 graduated with highest honors, and 254 were graduates with honors and out of their awards. The road ahead was never meant to be easy. From the first day of their military life, these young men and women faced physical, mental, and moral challenges. Through the rigor of training, the discipline of routine, and the pressure of academic excellence, they stood their ground. They entered as strangers, individuals from different corners of the Philippines, but they emerged as a cohesive unit, a brotherhood and sisterhood forged in sacrifice and service. Now, as the PMA Siklablaya class of 2025 prepares to step beyond the walls of Fort del Pilar, they carry not just the lessons they learned, but the hopes of a nation in their hearts. They stand ready to lead, to defend, and to sacrifice for their family, for the Filipino people, and for God Almighty.
isinilang nakasangga at lakas ng ating bayan para sa kalayaan. This is the powerful meaning behind Siklab Laya, the proud name of the PMA class of 2025. A class born from sacrifice, molded by discipline, and destined to become steadfast defenders of the nation. As torchbearers of patriotism, unity, and freedom, they exemplify the highest ideals of a Filipino soldier: honor, integrity, service, and loyalty to the Filipino people. They march forward, not just as individuals, but as one core, driven by the ideals of courage, integrity, and loyalty. As future leaders of the armed forces of the Philippines, they bear the sacred responsibility of upholding democracy, securing peace, and safeguarding the freedom of every Filipino. Ladies and gentlemen, before you are the 266 proud members of the PMA Siklab Laya class of 2025. At this point, we shall now witness the commencement exercises of the PMA Siklab Laya class of 2025. Please stand for the invocation to be led by Colonel Arnold T. Vergara, Chaplain Service, General Staff Corps. We invoke the presence of the Heavenly Father as we pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty and ever-living God, we gather before you today with hearts filled with gratitude, humility, and hope. As we mark this solemn and momentous occasion, the commencement exercises of the Philippine Military Academy, Siklab Laya class of 2025. We thank you, O Lord, for your divine guidance throughout the journey of these young cadets. You have strengthened them through trials, shaped their character in discipline, and instilled in them the noble ideals of courage, integrity, and patriotism. Today, we honor their sacrifices, resilience, and unwavering commitment to serve God, country, and people. We ask your abundant blessings upon this PMA Siklab Laya class of 2025. Bless their families, mentors, and the entire PMA community who have molded them with love, wisdom, and firm resolve. May they find joy and fulfillment in seeing the fruits of their labor. Now, stand ready to serve our beloved nation. We humbly lift up to you our President, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., our Commander-in-Chief. Endow him with wisdom, courage, and a heart steadfast in leading our nation towards peace, unity, and progress. Grant also, Lord, continued strength and vigilance to the men and women of the Armed Forces of the Philippines. Let their service be a beacon of hope, security for our people. May this ceremony today not only mark an ending, but the beginning of a life devoted to valor, sacrifice, and nation building. May you continue to guide and protect these young officers as they take their place in the long and noble line of those who have gone before them. All this we pray in your mighty name. Amen. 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 Please be seated. At this point, we shall now listen to the welcome remarks to be delivered by Vice Admiral Cesar Bernard N. Valencia, Philippine Navy, the Superintendent, Philippine Military Academy. His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., the President of the Republic of the Philippines and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines. Distinguished members of the Cabinet led by the Secretary of National Defense, Honorable Gilberto C. Chudoro Jr., sir. Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, General Romeo S. Bronner Jr., sir.
Major Service Commanders, Chiefs of other uniformed services, Your Excellencies of the Diplomatic Corps, Foreign Armed Forces Attachés, distinguished guests, magandang umaga po sa ating lahat, naimbag nga't begat kadayong amin, maayong buntag sa imong tanan. Unang-una, binabati ko ang mga kadete na magsisitapos na ngayon na miyembro ng PMA Siklablaya Class of 2025. Ang inyong pagtatapos sa araw na ito ay bunga ng inyong ibayong pagsusumikap at tiyaga. Sa nakaraang 4 na taon ng inyong pamamalagi dito sa akademya, nagpamalas kayo ng kakaibang dedikasyon at pagpupursugi. Mga katangian ng sundalo ng bagong Pilipinas. Binabati ko din ang mga magulang at mga mahal sa buhay ng ating mga magsisipagtapos. As a parent myself, I share their immense pride for their children. Seeing your sons and daughters graduate from PMA and now will be joining the 12,300 other members of the long gray line who came before them. Thank you, my dear parents, for entrusting to our care your sons and daughters. In the 4 years they were with us, we molded and nurtured them, and today they are now the best versions of themselves, ready to serve our maritime nation. The class that is in front of us, the PMA Siklablaya Class of 2025, has made its mark in the Academy's history. They have many stories to tell, but there are stories that need to be retold for us to remember and inspire. Stories of resilience, stories of triumphs over adversity, stories that the indomitable human spirit abound. The story of Cadet First Class Nazareno, who will join the Navy, is one. Raised by a solo parent whose primary means of livelihood is patching and repairing tires in a corner vulcanizing shop. He persevered, and he is now graduating number 5 in the class and as a cum laude. Or the case of Cadet First Class Tikar, who will be joining the Philippine Army. Born to very humble beginnings, his father was a former taxi driver who suffered an injury and now unable to work. And his mother was a vendor who sold pens in Metro Manila. Yet, he endured, and now he is graduating as summa cum laude. One of only 4 in our history, and graduating with the highest grade point average in the Academy's history. But there are many other similar stories that tell of grit and the triumph of the human spirit. But these stories are not uncommon, but because this is what PMA is all about. Our institution is about giving opportunities, finding one's purpose, nurturing the warrior ethos, embedding a deep love for our nation, and molding them to be the best version of themselves. Cadet First Class Tikar and Nazareno and many other members of this class are living testimonies that the past does not define you, but rather it prepares you for your future. But as we celebrate the individual and collective accolades, the Academy looks eagerly to what the future holds. In last year's PMA commencement exercises, the President challenged the Academy, and I quote, "The PMA needs to step up and take the task of ensuring that the next generation of leaders is ready for the emerging and future challenges." Our SND also poised a similar statement and challenging us that the AFP must evolve into a multi-threat, multi-domain, and highly technical armed service, ready to face both conventional and asymmetric challenges.
Mr. President, I am proud to report that our Chief of Staff has approved and endorsed to our Secretary an enhanced PMA curriculum that emphasizes technological proficiency in defense and developing critical analytical skills set in a 21st century environment. We will introduce new subjects such as cyber warfare, artificial intelligence, asymmetric warfare, and weapon and unmanned systems. PMA will also continue to provide an interdisciplinary approach to security studies in the context of an evolving geopolitical security landscape. Our Academy will also build on the many firsts that PMA Class 2025 has undertaken. The first PMA class to have a joint field training exercises starting from Pag-asa Island in the West Philippine Sea, and the first to compete in international competitions, and thus benchmarking ourselves to World Academy standards. We will also continue to pursue international accreditation of our curriculum, so it will be comparable to the best in the region. Mr. President, we will no longer be producing traditional officers of the past. Rather, we will have future-ready defenders, trained and equipped to face a multi-threat and multi-domain security landscape. Whether in land, sea, air, cyberspace, or the information domain, we will prepare them to serve in complex battlefields shaped by hybrid warfare and geopolitical competition. We will steer the Academy towards its future direction, aiming to align our institution with global educational standards amid competing strategic priorities. This includes the internationalization of our program, forging new military academic partnerships, investing in modern training facilities such as training simulators, and introducing cutting-edge technologies to prepare our cadets for modern warfare. We envision a PMA that is not only the premier military institution in our nation, but as a respected player in the global defense education arena. But while we look to equip and prepare the future officers for modern warfare, the intangibles that make PMA unique will remain. We will continue to graduate principal officers steeped in the values of courage, integrity, and loyalty, but only better. To the members of Siklab Laya Class of 2025, your name itself is a promise. Siklab ng tapang, layang inaasam. You are the flame of courage, and you now carry the torch of freedom. Go forth and serve our country with humility, honor, and unwavering commitment. You represent the very spirit of Bagong Pilipinas, disciplined, dignified, and devoted to our nation. Sa pamilya ng ating mga kadete, thank you for all your sacrifices and trust. You have given this nation your finest sons and daughters. Magandang umaga po sa ating lahat, and welcome to the commencement exercises of PMA Siklab Laya Class of 2025. At this juncture, we shall hear the valedictory address of Cadet First Class Jesse J.R. Tikar, Cadet Corps, Armed Forces of the Philippines. This journey has been filled with challenges and triumphs, and through it all, God's unwavering presence sustained me. To God be all the glory. To the Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines, President of the Republic of the Philippines, His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr., Sir. To the Secretary of National Defense, Honorable Gilberto Teodoro Jr., Sir. To the Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines and Philippine National Police. To the Commanding General of the different branches of service,
and to our Superintendent, Philippine Military Academy, Vice Admiral Cesar Bernard N. Valencia, sir. Other officers present, honored guests, family, friends, ladies and gentlemen, a pleasant morning to everyone. Today marks a pivotal moment. What began with reception rites, incorporation, and recognition now culminates in graduation. In life, choices shape our destiny, and the paths we walk are defined by the decisions we make. I recall stepping into the military world with little knowledge of its demands. Yet, I chose to embrace it. By God's grace, I made it to the top, inspired and uplifted by the unwavering spirit of Class 2025. The transformation from civilian to soldier is marked by immense challenges. Sa bawat gabi ng pagpeplebo, sa bawat utos ng pagkatuto, sa bawat araw na limitado lang ang nasusubo, at sa halos buong araw na pagpapapawis sa pag-iensayo. Lahat ay humubog sa pagkatao ng isang magiting na sundalo. During those times, mistakes were inevitable, but we did not fear them. Instead, we embraced it toward growth and excellence at kami di nabigo. To all our mentors who imparted knowledge and honed our skills, maraming salamat po sa inyong paggabay sa amin upang marating namin ang tugatog ng tagumpay. A special mention goes to Lieutenant Colonel Malaki, my spiritual advisor, whose guidance nurtured my faith throughout this journey. To my family, Ma, Pa, Eugene, Kuya Peter, at sa lahat ng mga magulang at kapatid na hindi inalintana ang biyahe, ang init ng araw at pagod para makasama kami. Nagpupugay po kami sa inyo na pinangatawan ng di hadlang ang distansya sa pamilyang nagmamahalan. To the Underclass Corps, thank you for allowing us to exercise our leadership. I stand before you not only as the top of our class, but a proud graduate of this esteemed institution. Someone who once stood exactly where you are now, struggling, exhausted, tested, yet still holding on. Trust the Academy. Our time to lead the Corps has ended. Now it is your time to rise, to lead, and to prove that everything you've endured has prepared you for this very moment. Serve with pride and leave this ground with no regrets, knowing you gave nothing less than your best. And most especially to my fellow graduates, Mr. Congratulations, we made it. To my roommates, Jigs Pexnops, Soms Bergskos, our snappy COOs, Nyaps Umps, thank you for the camaraderie we shared through. In a world that will try to change us, may we stand firm and be the ones to change the world instead. This is not the end of the journey, but the beginning of a new chapter. Though our paths may differ, may we always uphold the value of courage, integrity, and loyalty. To the Filipino people, this is all for you. Ngayong araw ang simula ng pagkilala at pagpapahalaga sa bawat buwis at pagpapakasakit na inilaan ninyo sa amin. Handa na po kaming magsilbi. Handa na po kaming tuparin ang aming sinumpaang pangako. Handang-handa na kaming ipagtanggol ang inang bayan, mga hulugan man ng aming buhay kung ang katumbas nito'y kalayaan ng ating bayan. Mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas, tagumpay nating lahat ang aming pagtatapos. Maraming salamat po at magandang araw sa ating lahat.
At this point, the Secretary, Department of National Defense, Gilberto C. Teodoro Jr., will now declare the commission of the Ciclablaya class of 2025. Pursuant to Section 31 of the National Defense Act as amended, you are hereby commissioned as second lieutenants or ensigns in the regular force, Armed Forces of the Philippines. Congratulations. We shall now witness the oath-taking of our newly commissioned officers of the Armed Forces of the Philippines. The Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines, General Romeo S. Browner Jr., Philippine Army, will administer the oath. No! Ako si, sabihin ang inyong pangalan. Nang sabihin ang inyong tirahan. Na itinalaga sa katungkulan bilang opisyal ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Ay taim ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang mga pananagutang ito na walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Maraming salamat at binabati ko kayong lahat. Baka ng kamay! No! The members of PMA Ciclablaya class of 2025, after having been declared graduates of the Philippine Military Academy, are now alumni of this revered institution. They shall now take their oath of membership to the PMA Alumni Association Incorporated. To administer the oath is the chairman of the PMAAAI, Cavalier Ramon T. Punzalan, PMA class of 1976. No! PMA Ciclablaya class of 2025. Please repeat after me. I state your name. A proud graduate of the Philippine Military Academy. Do hereby solemnly swear. And appear my unwavering allegiance. To the Philippine Military Academy Alumni Association Incorporated. I pledge to uphold and defend
the Articles of Incorporation and Bylaws of the Association, to support its vision, mission, and objectives, to preserve and advance the values and proud traditions instilled by the Philippine Military Academy, and to live by the ideals of courage, integrity, and loyalty, with honor and humility. I commit to conduct myself at all times with dignity and responsibility, in faithful to service to God, country, and the core. So help me God. Congratulations and welcome to the association. Kumain ng kumain! No! At this point, the Secretary, Department of National Defense, Gilberto C. Chodoro Jr., will now introduce our guest of honor and commencement speaker. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines and Commander-in-Chief of the Armed Forces, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Before we begin, Troop Commander, you will give the command of Tikas Pahinga. Tikos! Wow! Yan, tayo dyan. Thank you very much, our National Defense Secretary, Secretary Gilbert Chodoro, for your kind introduction. Please take your seat. The Ambassador of the Kingdom of Spain to the Philippines, His Excellency Miguel Utray Delgado, and the other esteemed members of the Diplomatic Corps, Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr., and the Major Service Commanders, Philippine National Police General Romel Francisco Marbil, Philippine Coast Guard Admiral Ronnie Gil Galvan, and the PMA Superintendent Vice Admiral Cesar Bernard Valencia, Baguio City Mayor Benji Magalong, the officers, enlisted personnel, and civilian employees of the Philippine Military Academy, the Cadet Corps of the Armed Forces of the Philippines, led by PMA Siklablaya Class of 2025 and their families, my fellow workers in government. My fellow workers in government, other distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. First of all, my warmest congratulations to the Siklablaya Class of 2025. You cadets are now full-fledged officers. And as your Commander-in-Chief, I am impressed by your perseverance, strength of will, and dedication to reach this point. We all know your path was not easy. 4 years of discipline, training, hard work, and I'm sure some nights of self-doubt wondering if this was the right choice. But you did not give up, and now you are here, ready to serve the country as new officers of the Armed Forces of the Philippines. Kayo ng Siklablaya, sundalong isinilang, nakasangga at lakas ng ating bayan para sa kalayaan. Remember that you carry a name that speaks of fire and of freedom. To be born a comrade, to be made strong for freedom. That is powerful. It is poetic.
Ladies and gentlemen, you are a class of many firsts. You are the first group to be trained on Pag-asa Island itself. You also brought the PMA's name to international fora and competitions that boast your organizational military skills, from academic conferences in Palermo, international sailing regattas in Italy, India, amongst others. In every instance, you have proved that the Filipino soldier is ready to face the world with dignity and to show his excellence. But beyond recognition, the most important lesson you carry is the understanding that warfare today goes beyond land, seas, and skies. We have battles that are invisible to radar, ones that take place in cyberspace, in protecting information and safeguarding the environment, and in helping communities during crises. So physical strength and agility are no longer enough. What we need just as much are your mental sharpnesses and your compassion. Fortunately, your training now includes courses that were once unseen in the military academy: artificial intelligence, drone operations, strategic thinking, ethical leadership, amongst others. These are all important, but what is also important, and possibly the most important, is your love of country. That is, an officer who knows how to love his or her country despite its flaws in a most sincere way. Our country needs men and women who put their country and others above themselves, who sacrifice for the good of all, and who overcome odds because they believe in the bright future ahead. Isa na pong halimbawa, si Cadet First Class Jesse Tikar Jr. and ang valedictorian ng Siklablaya at ika-4 na summa cum laude sa kasaysayan ng PMA. Sa pagnanais niyang makatapos ng pag-aaral at mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga magulang, nagsikap siyang maging sundalo. Sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, sa kabila ng kahirapan, at sa kabila ng pangungulila sa kanyang pamilya, nagawa pa niyang makuha ang pinakamataas na karangalan sa kanyang klase. At ngayon, may susulat na ni Cadet First Class Tikar Jr. ang bagong kabanata ng kanilang buhay. Nais ko ring pasalamatan at batiin ang inyong mga magulang. Alam kong may panlinlangan sa kanilang puso, ngunit pinili nilang ibahagi kayo sa ating bayan at suportahan ang inyong mga pangarap. It is also noteworthy the fact that 266 graduates today, of that 266, 54 are women. Ang mga kababaihang kadete ng PMA ang patunay na ang tapang, talino at galing ay hindi nakaayon sa kasarian. Naway dumami pa ang mga kababaihang sasali sa hanay ng kasundaluhan. Naway magsilbi kayong inspirasyon sa bawat batang babae na nangangarap na magkaroon ng mahalagang papel sa ating bansa. Let us not forget, of course, those who quietly supported and waited outside the battlefields, the parents, the siblings, spouses, the children, the grandparents, and the friends of our graduates. If the child is strong, upright, patriotic, then of course it is because their family and loved ones are so. Ganun po kayo. Sigurado po ako na kayo ang unang nagsanay sa kanilang mga disiplina, mula sa paghuhugas ng pinggan hanggang sa pagtupi ng kumot. Kung tutusin, siguro bago pa kayo sumabak dito sa PMA, dumaan na kayo sa mas mahigpit at mas mahirap na bootcamp ni nanay at tatay sa bahay. You push them to go further, even in the most difficult moments. You understood that even when they had to cut off contact for weeks or months, you endured the distance and the lulling. In fact, with every award and medal that we give today, there is a corresponding sacrifice from you. Kaya sa inyo rin po ito. Saludo rin po ako sa inyo. This is my prayer to the members of Siklablaya. Wherever your duty may take you,
May it be in the mountains, in the seas, or communities, serve with dignity, serve with honor, serve with love. And I hope that when you are at your lowest, you will remember that you have your fellow Filipinos who are praying for you and are supporting you and are behind you. You have an entire nation that respects and wholeheartedly believes in you. Kayo ang mga bagong muka ng serbisyo ng kagitingan. Kayo ang bagong Pilipino na may disiplina, may husay, at may pagmamahal sa ating inang bayan. Muli, sa class of 2025, congratulations at maraming salamat sa pagpili ninyong maninilbihan. Ito ay panata sa bandila, sa bayan at sa taong bayan. Lastly, in the grand tradition of all commencement exercises of graduating classes of the Philippine Military Academy, I will sign before you the pardon of punishment in observance of the time-honored tradition on this very important day. Mabuhay ang Siklablaya! Mabuhay ang Philippine Military Academy! Mabuhay ang Bagong Pilipinas! Very good. Okay. This is good. At this point, the Superintendent PMA will present a memento to our guest of honor and speaker. The General Gregorio Goyong H. Del Pilar statuette symbolizes valor and leadership, held in high regard by the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines. It is a representation of honor accorded to a distinguished recipient whose acts and contributions have made the AFP and the Filipino nation proud. The PMA Cadet Corps jacket is also presented to the President. Please be seated. At this juncture, the graduating cadets will form the long gray line. The spirit that leads, the spirit that never gives up. This is who they are. They have trained, studied, and absorbed the boundless wisdom of their alma mater, building up to become the unwavering spirit that will soon lead the country. Through endless days of sacrifice and nights of silent struggles, they have been moved in the fires of discipline, honor, and selflessness. For the years to come, their class will be part of the heritage of this gallant institution that has made excellence a way of life. The virtues of courage, integrity, and loyalty have been strongly imprinted into their very being, not as mere words, but as living principles that guide their every thought, decision, and action. This is their sacred contribution to our state and the liberty of the Filipino people. They are the living legacy of what is known as the noble protectors of the land, a generation of warriors who stand ready to defend freedom, uplift the nation, and carry forth the torch of service. As they march forward into a future uncertain, they do so with unyielding faith in duty,
unbreakable bonds of brotherhood and sisterhood, and an unrelenting passion to serve something greater than themselves. Though they have met challenges that tested their limits, physically, mentally, and morally, they stood their ground and rose above adversity. Now, forming the long gray line, they stand tall with pride and honor, shoulder to shoulder with those who came before them. They are no longer merely individuals in training. They are custodians of a sacred tradition, bound by duty, brotherhood, and an unyielding devotion to the country. They step forward, not as children of privilege, but as sons and daughters of sacrifice. They bear the name of their class with pride, Siklab Laya, a fire that ignites freedom. And as that flame burns bright within them, they now carry the hopes of communities, the dreams of families, and the promise of a safer nation. To the enemies of peace, they will be a wall. To the victims of injustice, a shield. And to the Filipino people, they shall be the vanguard of honor. This is their vow. This is their purpose. This is their time. As they leave the hallowed grounds of Fort del Pilar, they carry with them not just the badge of rank, but the weight of responsibility. Each step they take beyond the academy is a commitment to the oath they have taken, to serve without question, to protect without fear, and to uphold the Constitution without fail. They march, not for themselves, but for the future of every Filipino who looks to them for security, stability, and hope. And when history looks back at this class, may it be said that they stood when others fell, that they chose duty over comfort, and that they embodied everything that is noble, brave, and true. This is the Siklab Laya class of 2025, the flame that will never falter, the freedom that will never fall. Let us give 3 cheers for those who will be left behind. Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Mga pinuno, sa likod ko. At! Sinasabi ko doon po. Uminit yung ko. Station pre, last na to. Antabay bunot! Kalis! Ba! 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 Samasid! The new regiment commander orders the corps to pass and review.
Ladies and gentlemen, passing in review before you is the Cadet Corps Armed Forces of the Philippines, led by the new Regiment Commander, Cadet First Captain Ian Harold Dubillas Sorsogon City with his staff, Grazel Ann Taniahura Kabibian, Sitio Canlimbo, Barangay 10, Lawaan, Eastern Samar, Ronald James Carolino Ojeno, 96 University Avenue, Potrero, Malabon, Franklin Aurelio, Northern Samar, Genevieve Guindalos, Mountain Province, Roy Baran, Cebu, Ezequiel Chavez, Rizal, and Samuel Canto, Pasok City. The Philippine Military Academy Man, under the baton of Musician's Mate 2nd Class Benji O. Tolentino, Philippine Navy. 1st Battalion Commander, Jethro Malilin Cagayan with his staff, Clyde Tamayaw Cagayan, Angel Asuncion Isabela, Marcon Mendoza Batangas, Nika Daluping Kalinga, and Luis Gutierrez Nueva Ecija. Alpha Company Commander, Ryan Intendencia Nueva Ecija with his staff, Nili Relieve Albay, Emmanuel Santos Pasig, and Luke Batalla Cavite. 1st Platoon Leader, Nikel Oro Cebu. 2nd Platoon Leader, JP Precioso Albay, with the company First Sergeant, Wig Kidagan Benguet. Bravo Company Commander, Kyle Mansiba Davao del Norte with his staff, Andre Golnal Camarines Sur, Meg Bermudez Tarlac, and Thomas Sepulcre Pampanga. 1st Platoon Leader, Charles Buco Muntinlupa City. 2nd Platoon Leader, Gideon Dinamling Ifugao, with the company First Sergeant, Jerl Quijada Leyte. 2nd Battalion Commander, Mark Katakutan Zamboanga del Sur with his staff, Ezequiel Navarro Benguet, Daniel Hilo Cagayan, Oscar Batayo Palawan, Jackie Pabunao Samar, and Alexander Quanchu Davao Oriental. Charlie Company Commander, Daniel Saumay Davao City with his staff, Hasim Guro Ilocos Sur, Lawrence Cabahit Cagayan de Oro City, and Hermwil Rubinos Davao. 1st Platoon Leader, Gabriel 14 Albay. 2nd Platoon Leader, JV Malikdem Pangasinan, with the company First Sergeant, Kent Yaba Cagayan de Oro City. Delta Company Commander, Jethro Calyon Benguet with his staff, Charlotte De Los Santos, Taguig, Jasmine Cordova, Batangas, and Fritz Taborlupa, Quezon. 1st Platoon Leader, Joseph Del Rosario, Pangasinan. 2nd Platoon Leader, Jose Hongcolada, Bohol, with the company First Sergeant, Carl Gisadio, Tarlac. As the callers pass in front of you, we request everyone to rise and render the appropriate courtesy. You may sit down after the callers have passed. Ladies and gentlemen, the callers, led by its caller officer, Cadet First Class Joshua Batalla Rizal. Humility Battalion Commander, Earl Asuncion Isabela with his staff, Jamela Galang, Pagadian City, Erica Camangyan, North Cotabato, Zerdic Halyurina, Ilocos Sur, RJ Cambri, Isabela, and Raymond Abgao, Lanao del Norte. Echo Company Commander, Andre Aninion, Cebu, with his staff, Joseph Olalo, Bohol, Celestino Villas, Dato Din Sinsuat, and Seth Celino, Baguio City. 1st Platoon Leader, Jacob Sababan, Caloocan City. 2nd Platoon Leader, Namuel Gloria, Baguio City, with the company First Sergeant, Kennedy Adig, Davao de Oro. Foxtrot Company Commander, Warigol Election, Cotabato City, with his staff, Renz Boadilla, La Union, Emmanuel Sarita, Kalinga, and Clark Cadiente, Iloilo. 1st Platoon Leader, Macario Tuliao, Cagayan. 2nd Platoon Leader, Yarif Samonte, Davao del Sur, with the company First Sergeant, Enrico Garceron, Quezon. Dignity Battalion Commander, Lucky Peninoy Albay with his staff, Robert Manuel Manila, Naro ng Chanco, Agusan del Sur, Jasper de los Reyes, Batangas, Bert Turtor, Negros Occidental, and John Quizon, Cebu.
Gulf Company Commander Luis Batalla, Cavite, with his staff, Den Carlo Caño, Albay, Braille Lobhoy, Kalinga, and Eileen Fangayan, Mountain Province. First Platoon Leader, Patrick Cadano, Bulacan. Second Platoon Leader, Jeff Balansay, Pangasinan, with a Company First Sergeant, Rodel Dapon, North Cotabato. Hawk Company Commander Michael Leonor, Davao City, with his staff, Ivan Aurelio, Puerto Princesa, Reggie Bulingit, Baguio City, and Saidan Romero, Kalinga. First Platoon Leader Maki Magana, Pangasinan. Second Platoon Leader Al Infante, Dumaguete City, with a Company First Sergeant, Kling Lagapa, Agusan del Sur. Once again, ladies and gentlemen, the lieutenants and ensigns of PMAC Club Laya Class of 2025. Tapos na po ang seremonya. Pinuno, antabay salong. Kalis! Tas! Sak! That concludes our commencement exercises for the PMAC Club Laya Class of 2025. On behalf of the Superintendent, Vice Admiral Cesar Bernard and Valencia, Philippine Navy, the Commandant of Cadets, Brigadier General Ramon P. Flores, Philippine Army, and the Dean of Academics, Brigadier General Jose Dumar A. Poly, Corps of Professors, we thank the President and all of our guests for being part of another milestone in the history of the Philippine Military Academy. To our graduates, the members of PMAC Club Laya Class of 2025, congratulations and God bless. Maraming salamat po at mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yang mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes at Huwebes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Ang influenza o trangkaso ay nakahawang sakit sanhi ng influenza virus na nagdudulot ng impeksyon sa respiratory tract ng tao. Apektado nito ang ilong, lalamunan at baga. At naisasalin sa pamamagitan ng pagbahing, pag-ubo at simpleng pakikipag-usap sa taong may sakit. Ilan sa sintomas nito ang lagnat, sipon at ubo, pamamaga ng lalamunan, sakit ng ulo, panginginig, panghihina at pananakit ng katawan. Kapag nakaramdam ng trangkaso, takpan ang bibig at ilong kung babahing o uubo. Limitahan ang pakikisalamuha sa mga kasama sa bahay. Siguruhin na mayroong sapat na pahinga. Uminom ng maraming tubig at kumain ng masusustansyang pagkain. At kumonsulta sa inyong doktor o pinakamalapit na health center. Tandaan, importante ang personal hygiene at regular na pagbabakuna sa pag-iwas sa influenza. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Thank you, National Defense Secretary Gilbert Teodoro. Please be seated. His Excellency Lee Sang-hwa, the Ambassador of South Korea to the Philippines, and the other members of the Diplomatic Corps here with us today. Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, General Romeo Browner, Philippines Navy Flag Officer in Command, Vice Admiral Jose Maria Ambrosio Espeleta, and the other major service commanders, officers, enlisted personnel, and civilian employees of the Philippine Navy, Zambales Governor June Ebdane, members of the House of Representatives, my fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. First of all, congratulations and happy 127th anniversary to our Philippine Navy. Today we celebrate an enduring legacy of an institution built by the fortitude of its men and women, whose 100-year and more history profoundly shaped the destiny of our nation. At hanggang ngayon, ipinapakita ng hukbong dagat ng Pilipinas ang serbisyo ay hindi lang bahagi ng ating kasaysayan, bahagi rin ito ng ating kasalukuyan. Nitong mga nakaraang linggo, nakita natin ang dedikasyon, tapang at ang tatag ng ating mga sundalong mandaragat sa kanilang pagtulong na masigurong maayos, matagumpay at mapayapa ang halalan. More than 1,800 personnel were deployed in the 2025 election, and they played a key role in ensuring its safe and orderly conduct, particularly in vulnerable areas of the country. And in addition,
also securing our democracy. Your dedication is evident in your readiness to respond to every crisis, natural or man-made. So despite rough seas, existing dangers, the psychological toll you serve, not simply out of duty for the Republic, but because that is innately who you are. You are guardians of our people. The Philippine Navy has been a constant force in our Hader response operations, deploying fleet marine teams to rescue distressed fishing vessels and to respond whenever extreme typhoons and other disasters strike. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang pasalamatan sina Corporal Gestoni Dalman at Private First Class J.P. Navales na sumagip sa isang 10 taong gulang na bata na nalulunod sa Madlum River, Bulacan nitong nakaraang Marso. Isa itong patunay sa ating lahat na ang tunay na bayani ay kumikilos hindi lang dahil kinakailangan, kundi dahil din sa katapatan sa tungkulin at sa pagmamahal sa kapwa. Atin din binibigyang pugay sina Intelligence Specialist Third Class Jeff Villanueva bilang Enlisted Personnel of the Year at ang arkitekto na binibigyan natin ng napakaraming trabaho na hanggang ngayon na hindi na natutulog, ang Architect Sherwin Cornejo bilang Civilian Human Resource of the Year. Ang inyong natatanging tapang, galing at husay ay nagbigay ng karagdagan lakas at inspirasyon sa buong hukbong dagat. In every mission, the Navy proves that maritime strength is measured by the character, clarity of mission, and the commitment of those who serve. That same commitment to duty was clearly seen in the West Philippine Sea and in other maritime outposts. The Navy personnel serve as peacekeepers both in land and in sea, remaining steadfast as ever, upholding our nation's maritime entitlements with dignity and with courage. Sa kabila ng tensyon sa ating rehiyon, nananatiling matatag ang ating hukbong dagat. We stand firm. We will never tolerate any act of disrespect against our sovereignty. We will continue to safeguard our maritime zones and exercise our maritime entitlements in accordance with international law. Wala tayong isusuko, wala tayong papapabayaan. We reaffirm our commitment to being a responsible member of the international community, engaging in all matters diplomatically and upholding the established principles under international law. This obligation is reflected in our proactive and sustained engagement in international defense and security efforts. We also continue to actively participate in various exercises such as the Balikatan, Sama-Sama, Rim of the Pacific, and multilateral naval exercises, Kakadu. We have likewise conducted staff-to-staff talks with other nations, and we have hosted the ASEAN Defense Ministers meeting experts working group on maritime security. All of these are aligned with our broader efforts to foster cooperation and to maintain peace, both within our borders and across the region. In line with these endeavors, this administration remains resolute in its agenda of a future-ready and modernized armed forces of the Philippines. What we witnessed during the commissioning ceremony of the Navy's 2 newly acquired vessels, the BRP Miguel Malvar and the BRP Albert Mahini, is a Philippine Navy that is modernizing, that is evolving, and is ready to conduct more complex and effective operations in promoting the country's national interest. Through the AFP modernization program, especially through Horizon 3, we are investing in responsive and up-to-date assets and systems to ensure that our Navy remains a formidable force in the region. More than just acquiring new equipment, this modernization is also about empowering the Philippine Navy with the necessary skills, knowledge, tools, and sustainment that would save critical areas, beginning with the groundbreaking at Naval Station Nabasan and continuing with Chiquita and Grande Islands.
We are also establishing the Naval Support Base in Misamis Oriental so that Sangley Point can be devoted to other uses. These efforts form part of our strategy to bolster our national defense. Let us also recognize the inspiration behind every successful mission, every safe return, and every heroic act of our Navy personnel. Of course, their beloved families. Sa mga asawa, mga anak, mga magulang, kapatid at mga mahal sa buhay ng ating mga magigiting na sundalo, kayo po ang pinagmumulan ng tapang at panindigan ng buong sandatahan. Maraming salamat sa inyong sakripisyo, pang-unawa at sa inyong mga dasal. To the brave men and women of the Philippine Navy, you consistently show us what real service looks like. Despite being far from home and facing the challenges of long days and rough seas, you still carry on with your strength, commitment, and with your resolve. Taos-puso akong nagpapasalamat sa inyong lahat habang kayo ay magdamag na nagbabantay sa laot sa mga baybayin ng ating bansa. Nananatiling panatag ang loob ng bawat Pilipino, tangan ang bagong pag-asa para sa isang mas mapayapa at progresibong bagong Pilipinas. Baunin nawa ninyo sa bawat misyon ang tapang ng isang sundalong Pilipino, lalong-lalo na ang disiplina, ang husay at ang pagmamahal sa bayan. This is your Commander-in-Chief wishing you fair winds and following seas. And once again, happy anniversary. Mabuhay ang hukbong dagat ng Pilipinas, mabuhay ang bagong Pilipinas. At your service, Pilipinas, ako po si Assistant Secretary Weng Hidalgo. Samahan niyo po kami para sa isang bagong Pilipinas ngayon, dito lang sa PTV. ng himala. Masasaksihan at mararanasan ang tunay na mga dakilang himala. Dati po, naging 50-50 na po siya sa ospital. Mula po sa bingit ng kamatayan, siya po ay nabuhay. Cancer sa matris, pag pinipiga mo, masakit yun eh. Wala na kinararamdaman. Wala na po. Ay ngayon po, magaling na po ako ngayon. Nakakalakad na ako. Yan lang po nakakapagpagaling sa akin dito. Wala na pong iba. Pinangungunahan ng Lingkod ng Diyos, Apostol Renato D. Carino. Pilipinas! Si Kristo ay tagapagligtas ninyo at dakilan yung Mapapanood na sa Bagong Times Live, Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng gabi, dito sa PTV Channel 4. The President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Witness the presentation of the Economy Planning and Development Act. May we invite Economic Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan to proceed on stage and receive from the President the signed copy of the new law.
Signed by the President on 10 April 2025, Republic Act Number 12145, entitled An Act Reorganizing the National Economic and Development Authority into the Department of Economy, Planning and Development, and reconstituting the NEDA Board into the Economy and Development Council, repealing for the purpose of Executive Order Number 230, Series of 1987, and amending Executive Order Number 292, Series of 1987, and appropriating funds therefore, is presented to Secretary Arsenio Balisacan. Thank you, Mr. President and Secretary Arsenio Balisacan. Next, may we invite the distinguished Science and Technology Secretary Renato Solidum and Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol to proceed on stage and receive from the President the signed copy of the new law. Signed by the President on 24 April 2025, Republic Act Number 12180, entitled An Act Providing for the Modernization of the Philippine Institute of Volcanology and Seismology and Appropriating Funds therefore, is presented to DOST Secretary Renato Solidum and FIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Thank you, Mr. President and DOST Secretary Solidum and FIVOLCS Director Teresito Bacolcol. May we request the witnesses to please descend the stage and return to their respective seats. At this point, may we now call on Executive Secretary Lucas Bersamin to please introduce our keynote speaker. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat, Executive Secretary, Secretary Luke Bersamin. Please take your seat. The Senate President Francis Escudero, and the other members of the Senate here with us today, the Senior Deputy House Speaker Aurelio Gonzalez, and other honorable members of the House of Representatives, the honorable members of the Cabinet. Teka, may laman pa ba yung kabinete ko? Who am I addressing now? we are in flux. Our partners and stakeholders from the DepDev is our new terminology for what used to be NEDA, and for the PhilVox Modernization Act. Fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, magandang hapon sa inyo lahat. Ngayong araw, formal na natin ipinipresenta ang dalawang batas na nalagdaan kamakailan lamang. Sa tulong ng mga batas na ito, makakamit natin ang ating layunin na gawing mas maayos, mas ligtas, at mas maginhawa ang buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Sisimulan natin sa pagpapatibay sa NEDA upang maging isang ganap na kagawaran, ang Department of Economy, Planning and Development or DepDev, ngayon ang NEDA. Marami ang nagtatanong, bakit pa ba natin kailangan yung DepDev? Sa mga nakaraang taon, nakita natin maraming mahuhusay na plano ang nananatiling plano na lamang. May mga proyektong inaprubahan, ngunit hindi lahat ay kaagad nating naisasagawa. Magiging katuwang natin ang DepDev sa pagtiyak sa paggamit ng ating pondo na ipapatupad ang programa ng wasto at naghahatid ng pakinabang sa mamamayan. Titiyakin natin ng DepDev na ang DepDev na pagka may ipinangakong tulay, paaralan, health center, mga kalsada ay matatapos sa tinakdang panahon at magagamit ng isang bayanan.
Hindi lang po puro plano. Dapat nakikita at nasusubaybayan natin ang progreso ng ating mga proyekto. Sa ilalim ng DepDep, mas madali na rin matutukoy kung aling proyekto ang dapat palawakin, alin ang kailangan ayusin, at alin naman ang dapat nang itigil para mas maging kapaki-pakinabang para sa mga Pilipino. Kaya naman, may iwasan na natin ang nasasayang na pondo, panahon at pagkakataon sa paglilingkod. Upang magampanan ng DepDep ng maayos ang kanilang tungkulin, umaasa ako makikipagtulungan sa atin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Hamon ko sa gabinete at mga pinuno ng ahensya, siguruhing matatapos ang mga proyekto ng ayon sa schedule at sa budget. Hindi na tayo papayag na may masyadong cost overrun, mayroong mga time extension, wala namang makatwirang dahilan, and no to non-performing projects. Nasabi ko na rin noon na dapat lahat ng ODA loan, lalo na ang mga lubos na na-delay, ay masusing pinag-aaralan. Mas magiging stricto na rin ang approval ng ODA loan simula na ngayon. Kasabay nito, nangangako tayo na magiging mas mahusay at tapat ang pamahalaan sa paggugol ng pondo ng bayan. Sa ganitong paraan, mas tataas ang kalidad ng ating buhay. Ngunit kahit gaano pa kahusay ang plano, kung hindi natin mapaghahandaan ang sakuna, baliwala rin ng ating pagsisikap. Hindi lang tahanan o kabuhayan ang maaaring mawala, pati rin ang ating mga mahal sa buhay. Kaya't pinapalakas natin ang paghahanda laban sa sakuna at itinaguyod ang kaligtasan ng mga mamamayan sa pamamagitan ng PhilVox Modernization Act. Alam natin na ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire. Lindol, pagputok ng bulkan at iba pang sakuna, hindi na yan bago sa atin. Hindi rin pwede iasa sa swerte ang ating kapakanan at kaligtasan. Kailangan ay laging tayong handa sa maaaring pinsalang dala ng kalikasan. Sa ilalim ng PhilVox Modernization Act, mas mapapabilis ang paghahatid ng sapat at napapanahong impormasyon na makakatulong sa ating pagharap sa kalamidad. Sa ilalim ng PhilVox Modernization Act, tataasan natin ang taunang pondo ng ahensya sa loob ng 5 taon upang makabili sila ng mas modernong kagamitan at makakapagpagawa ng mas makabagong pasilidad. Magpapatayo ang PhilVox ng bagong laboratorio, Centralized Data Center, Learning Hub. Palalawakin palalo natin ang monitoring network at pag-iigtingin din ang pagmamatyag sa mga aktibong bulkan sa buong bansa. Gagamit na ang PhilVox ng machine learning upang mas mapabilis ang pagsusubaybay at pagre-report sa taong bayan ng mga babala. Sa puntong ito, nais ko pong kilalanin ang ating mga siyentipiko, eksperto at field personnel sa PhilVox na patuloy na nagsisilbi upang magkaroon ang bawat pamilyang Pilipino ng kapanatagan at kapayapaan. Hindi po mapapantayan ang mga sakripisyong inialay ninyo upang matiyak ang kaligtasan ng sambayanan. Bagamat araw-araw ninyong hinaharap ang panganib na kaakibat ng inyong trabaho, hindi kayo nag-aatubiling pumunta sa inyong field site, umaga man o gabi. Kasabay nito, hihiyakatin ko ang ating mga kabataan na linangin ang mga kaalaman sa siyensya upang maging mas marami tayong volcanologist, siyentipiko, eksperto. Yan ay ilalagay natin sa DOST or PhilVox na hinaharap. Ang hamon ko sa DOST at PhilVox, panatilihin ninyo ang mataas na kalidad ng inyong serbisyo, ang profesionalismo, ang pagmamahal sa bansang Pilipinas sa inyong mga kawani. Gaano man kalaki ang pondo ay mawawalan ng saysay kung walang puso at paglilingkod. Patuloy po ang pagbibigay ng suporta ng pamahalaan upang mas mapalalim ang inyong kaalaman. Sa pamamagitan ng ating mga batas, isinusulong natin ng gobyerno hindi lamang maging sa papel, kundi maaasahan sa panahon ng pangangailangan.
Hindi lang nakatuon sa mga malaking proyekto, kundi sa kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Hindi magiging ganap ang dalawang batas na ito kung hindi dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan ng lehislatura at ehekutibo. Patunay lamang na kapag kapakanan ng taong bayan ang inuuna, mas mabilis nating makakamit ang inaasam nating resulta. Muli, maraming salamat po sa ating mga mambabatas. Sama-sama po tayo magtulungan upang maitatag ang isang bagong Pilipinas na mapayapa, makatarungan at may malasakit para sa lahat. Maraming salamat po. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Thank you, Mr. President. May we request the President to kindly grant us a photo opportunity. First, may we call on stage the DepDev officials. DOST and FIVOLKS officials, kindly stand by. Thank you. Please exit to your left. DOST and FIVOLKS officials, please proceed on stage. Thank you. Please exit to your right. Thank you, Mr. President, for granting us a photo opportunity. Ladies and gentlemen, that concludes today's event. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Talagang summer na. Kaya naman, let's beat the heat. Sarap ang lamig. Sarap lalo pag mainit. Or feel the heat. Hindi ko lang mahanap kung nasan yung spicy. Asan ka? Ang anghang. Nakikita mo to? Ito yun. Eats Fun goes to San Juan. Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario para sa isa na namang budget-friendly chibugan. Eats Fun. Ngayong linggo, alas 10 ng umaga. Ayoko, Charing. Dito lang sa PTV. Disaster Watch. Paghahanda bago ang lindol. Alamin ang mga maaaring magdulot ng pinsala sa inyong lugar. Maging pamilyar sa mga sumusunod. Fire extinguishers, medical kit, exit routes, evacuation plan. Siguraduhing matibay ang bahay at paayos ang mga sirang bahagi nito. Ayusin ang pag-iimbak ng mga nakalalasong kemikal at mga bagay na maaaring maging sanhi ng sunog. Siguraduhing ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat na bagay. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga kinakailangan. Makipag-ugnayan sa mga lider para sa plano sa paglikas. Pag-usapan din sa pamilya kung saan tutungo sa oras ng kailangan lumikas. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Sa panahon ng sakuna, dapat laging listo. Pagkakataon nyo ng maglingkod para sa bayan.
Inaanyayahan namin ang lahat ng mga individual na may talento at dedikasyon na mag-apply sa aming mga bukas na posisyon. Para sa aming provincial networks sa PTV Legazpi, PTV Ilocos Norte at PTV Cotabato, Administrative and Sales Assistant. Ipadala ang inyong resume sa hireme@ptni.gov.ph. Good vibes ba kamo? Sagot namin ang umaga ninyo. Mula sa balitaan, makakakwentuhan natin ngayong umaga, bagong kaalaman, hoping for the success, hanggang sa Unli Chikahan. Kasama ang RSP Morning Barkada. Rise and Shine Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng umaga. Dito lang sa PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ngayong araw sa Mag-Agri Tayo. Tayo ay ipapakilala sa mga programa at inisyatibo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Tayo ay matututong gumawa ng tilapia longganisa. Sa Tate TV, ang part 1 ng kung paano mapaghahandaan ng mga nagpapalaisdaan ang masamang panahon. Ang lahat ng yan, dito lang sa Mag-Agri Tayo. The lifeblood of the Philippines flow through its rich and vibrant waters. At the heart of this national mission to conserve our aquatic resources and ensure food sufficiency stands a pillar of government service, the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. The Bureau dedicated to safeguarding our fisheries resources and securing the future of our archipelagic nation. With
with its roots tracking back to 1901 and its formal establishment in 1947, BFAR has long stood as a steadfast guardian of our marine heritage, protecting our waters, uplifting our fisherfolk, and leading the way toward a future built on ecological balance and sustainability. From a modest bureau, BFAR has grown into a national institution shaping the country's aquatic legacy through decades of change, yet unwavering in its commitment to service. BFAR is the forerunner in sustainable fisheries development, leading innovations in aquaculture technology, marine science, and coastal community empowerment. Equipping fisherfolk with modern, safer boats and tools to face uncertain waters, providing training, technical support, and alternative livelihoods. BFAR stands on its mandate to protect marine ecosystems and give greater hope for a food-secure future. We champion inclusivity in the fishery sector, supporting women, youth, and underrepresented groups whose diverse roles are vital to our progress. BFAR's research centers pioneer advancements in fish health, feed development, and shellfish farming, meeting the ever-growing demand for food supply. From seaweed farming to establishing marine protected areas, from mangrove restoration to creating fisheries management areas, BFAR stands at the front line of innovation and growth. Anchored in its mandate to ensure food sufficiency and protect aquatic resources, BFAR delivers more than policies. It delivers tangible change. Through every project, every patrol, and every policy, BFAR upholds its campaign against illegal, unreported, and unregulated fishing, ensuring accountability through strict enforcement and monitoring. BFAR envisions a truly sustainable fisheries future as a collective movement, built by all for the benefit of all. From its birth to its bold future, BFAR is more than a bureau. It's a pillar of service of more than 7 decades to boost lives, fulfill goals, achieve sustainability, and rise for the Filipino people. Susunod, tayo ay matututong gumawa ng tilapia longganisa. Fisher recipes, lutuing isda ng mga mangingisda. Maligayang buwan ng kalutong Pilipino po sa ating lahat. Mula po rito sa Mang Danis Organic and Natural Farm, Pombong, Bulacan. Ako po si Victoriano Cruz, tagapangulo ng Hagunay Fish Farmer Producers Cooperative. Gusto ko po kayong kwentuhan tungkol dito sa aming kooperatiba. Ito po ay nabuo sa pamamagitan ng mga umattend sa Fish Farmer School. Ang Hagunay Fish Farmer Producer Cooperative po ay marami din namang na business na pinasok. Pero siyempre, ang ipagmamalaki ko sa inyo, ang pagbibusiness ni Hagunay Fish Farmer ng lutuin, mga iba't ibang lutuin. Ngayon po gusto kong makasama natin ang dalawang membro na nagpasikat sa lutuin ito. Si Sir Daniel, salamat, at si Ate Cora. Magbibigay po sa atin ng kakaibang lutuin na tinatawag po nating fish recipe. Kilalanin po natin sila.
Tara na! Magandang araw! Ako po si Corazon. At ako naman si Daniel. Miyembro ng Haguni Fish Farmers Producers Cooperative. Kami po ay nagtutulungang fish pond operator para maiangat ang aming kabuhayan sa industriya ng pangisdaan. Lagi po naming katuwang ang BIFAR na siyang laging naghahatid ng serbisyo at programa sa mga mangingisda. Sa lahat ng ating mga viewers, welcome po dito sa probinsya ng Bulacan. Sa paggawa po ng longganisang tilapia, nangangailangan po tayo ng 1 cup ng minced garlic, 1 tablespoon ng garlic powder, 1 tablespoon ng onion powder, 2 tablespoon ng brown sugar, 1 tablespoon ng crushed black pepper, kalahating kutsarita po ng asin, 1 kutsaritang annatto powder, 2 tablespoon po ng vegetable oil, 2 tablespoon ng soy sauce. At syempre po, ang star ng ating fisher recipes ay ang 1 kilong tilapia na ating i-fillet mamaya. Unang step po sa paggawa ng longganisang tilapia, paglilinis at pagpifilet. Alam niyo po bang na-develop ang paggawa ng longganisang tilapia na to dahil po itong mga tilapyang ito ay mga invasive po sa aming mga palaisdaan. Kaya po kami nakaisip kung paano to pakikinabangan. Kung kaya po ito, pwede pong gawing negosyo. Ang susunod naman po na proseso ay ang pagtatadtad ng meat ng tilapia. Pwede po itong i-chop. Or kung may available naman po kayong food processor, pwede pong gamitan ng food processor para sa mas mabilis na proseso. At ngayon naman po, atin ang paghahalo-haluin ang lahat ng mga sangkap. Susunod naman po ay ang pagpapalaman sa hog casing. Sa 1 kilo po ng ating mixture, makakagawa po tayo ng 20 pieces na lumpia. Ang last part po natin ay ang pagluluto ng lumpia. Pwede naman po na habang tayo ay nagtatali ng lumpia, ay nagpapakulo na tayo ng tubig. At ngayon po, hihintayin po natin na matuyo ang tubig nito. Karaniwan po natin niluluto ang lumpia ng 15 minutes o hanggang sa pumuti ang kulay nito. Dahil tuyo na po ang ating tubig, pwede na po natin buhusan ito ng mantika. Ipa-pan fry po natin ang ating lumpia ng 5 to 10 minutes hanggang mag-caramelize at mag-golden brown ang kulay. O ayan, mukhang ready na ang ating lumpia. Halika na, Ate Cora, ihain na natin to. O sige, mukhang kanina pa naghihintay ang ating mga kaibigan. Susunod ang part 1 ng kung paano mapaghahandaan ng mga nagpapalaisdaan ang masamang panahon.
Considered as one of the most disaster-prone countries sa mundo, ang Pilipinas ay vulnerable sa lahat ng hazards, lindol, volcanic eruptions at tsunami. Pero sa lahat ng ito, bagyo ang lubhang nagpapahirap sa mga Pilipino. Sa katunayan, 20 o 20 bagyo ang dumadaan sa Pilipinas taon-taon at 5 dito ay lubhang mapaminsala. Gaano nga ba nakakaapekto ang mga bagyo o sama ng panahon sa sektor ng aquaculture? At anong paghahanda ang kailangan upang mabawasan ang pinsalang dulot nito? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Magandang araw! Ako si Jeffrey Santillan at ito ang Tati TV, kung saan siksik sa kaalaman sa pagnenegosyo ng palaisdaan, siguradong laking siksik sa kita. Ang mga bagyo po na tinatawag o tropical cyclone sa Ingles, ito po yung mga lugar na mababa ang atmospheric pressure. Karaniwan po nabubuo ito sa karagatang Pasipiko, subalit may mga bagyo rin pong nabubuo dito sa may bandang West Philippine Sea. Now, annually, at dito po sa Pilipinas, karaniwan po naapektuhan tayo ng mula 19 hanggang 24 na bagyo kada taon. Sa pagsukat po ng lakas ng bagyo, karaniwan po gumagamit tayo ng makabagong teknolohiya na nakakalat sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Meron po itong mga onboard instrument na nagme-measure at nag-e-estimate ng lakas ng hangin, central atmospheric pressure at maging dala ng paulan ng isang bagyo. Ang bagyo po kasi kinaklasify according to the maximum sustained wind. So normally kapag mahina pa, nasa tropical depression category po ito, followed by tropical storm category, at yung malakas na kategorya nito ay typhoon category. Halos sa kabuuan ng taon ay posible tayong makaranas ng bagyo dito sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Yun nga lang, mas marami po tayong nararanasang bagyo during the second half of every year. Lalong-lalo na po yung mga buwan ng June, July, August, ito po yung peak season ng tropical cyclone activity sa atin. Pwede po tayong makaranas ng higit sa isang bagyo, minsan umabot ng 3 hanggang 4 na bagyo sa isang buwan lamang. Ang amihan at habagat season po, ito yung tinatawag natin na monsoon season dito sa ating bansa. Unahin po natin yung hanging amihan na sa kasalukuyan umiiral. Karaniwan po nagsisimula itong maramdaman sa ating bansa simula Nobyembre hanggang sa Pebrero ng sumunod na taon. Dala po ng hanging amihan ang malamig at dry na hangin mula dito sa mainland Asia na nakakaranas ng winter season. Now, kabaliktaran naman ng hanging habagat, ang amihan. Ang habagat naman po, karaniwang umiiral sa ating bansa pag July hanggang September, minsan umabot pa ng hanggang October. Kung amihan ay cold and dry po ang dala na hangin dito sa ating bansa, ang habagat naman po, warm and humid na hangin. Kung kaya't karaniwan po kapag umiiral ang habagat, ito po yung nakakaramdam tayo ng mainit at malinsangang panahon kahit nag-uulan. Malaki po ang epekto nito, no? Lalo na po pag panahon ng habagat, no? Dahil dala ng habagat yung napakaraming ulan na posibleng magdulot ng mga pagbaha. So what if kung meron tayong mga fish ponds sa lower community at panahon ng habagat, nag-uulan ng ilang araw, bukod sa localized na pagbaha, ay posible pa silang makaranas ng pagbaha. Once na binuksan itong mga water reservoirs natin, pwedeng makasira rin po ito ng mga fish cages natin, no? Dahil alam naman po natin, ang baha may kasamang puwersa din po yan eh. Yung pagpanaw ng habagat, bukod sa mga pagbaha ay mga pagguho ng lupa. Dapat po yung kapag may bagyo, lalong-lalo na po kapag ang lakas ay mabot na ng tropical storm intensity, pataas, typhoon intensity, super typhoon intensity, posible na po ito mag-generate ng mga storm surge. Yung mga kababayan po natin sa mga coastal areas na affected, kailangan po maging aware sa mga impormasyon na pinalalabas natin. So it can have an adverse effect, hindi lamang sa ating aquaculture, kundi sa agricultural sector ng ating community. Ngayong alam na natin kung ano ang bagyo at ang epektong dulot nito sa pagpapalaisdaan, pag-usapan naman natin ang mga paraan upang mabawasan ang pinsala at panganib na dulot nito sa fish ponds at fish pens. Ang Pilipinas ay dinadalor ng mga 20 up to 23 typhoon sa isang taon. So, ang mga Pilipinong mga mangingisda ay sanay na sanay paano i-handle ang mga bagyong dumarating na ito.
kung ang storm signal ay umaabot ng number 2 or number 3 or number 4, kailangan mo nang paghandaan yon. Kasi ang ibig sabihin nun, either malakas na ulan or malakas na hangin ang tatama sa lugar mo. Pero pag signal number 1 lang, usually, mahina ang impact niyan sa fish pond. Not unless may dala siyang madaming ulan, kailangan mo maghanda. For example, sa Pampanga, pag mahina ang ulan sa Pampanga dulot ng bagyo, pero kung malakas naman ang ulan sa bandang Aurora at Nueva Ecija, inaasahan namin ang tubig baha ay bababa sa Bulacan or Pampanga. Ang paghahandang ginagawa ng mga customer namin dyan, nagbabawas sila ng tubig or nag-emergency harvest sila or yung mga dadaluyan talaga ng baha, nagpapataas sila ng dike or naglalagay ng mga artificial net para just in case na umapaw ang tubig, hindi makakalabas ang isda ng basta-basta. Normally, before and after ng typhoon, humahina ang kumain ng mga isda sa fish pond man or sa fish cage sa aming aktual na obserbasyon. Kakain man sila, konti lang talaga. And sa tingin namin, mas tama lang na hindi napakainin ang isda before and after bagyo kasi sa panahon na ito, very unstable pa ang mga water parameters sa fish cage man or fish ponds. Ang transition period or pagpapalit ng panahon sa Pilipinas ay isa sa mga problema na namin nakikita sa aquaculture industry. Sa kadahilanang biglang nag-iiba ang panahon from tag-init o tag-ulan, nagkukos ito ng malaking changes sa water quality parameters. Kaya nagkukos ito ng fish kill. Sa area ng Pangasinan, it can cause massive fish kill. But in other areas naman, very minimal. Naiwasan naman eh. For example, alam mo na ang transition period ay posibleng mag-cause ng fish kill. Ang approach lang ng mga farmer niyan is inobserba nila ang feeding. And very particular sila sa water color and appetite. So once na alam nila na ang tubig ganito ang kulay, nag-emergency harvest na ang mga farmers niyan. Kumustahin naman natin ang paghahanda ang isinasagawa ng mga fish pond at fish pen operators tuwing may sama ng panahon. Ay, kadalasan kasi pag yung may announsyon ng pag-asa ng bagyo, ay ginagawa namin dito ay nagbabawas kami ng tubig para preparation doon sa paglakas ng ulan. Madalas kasi ang baha dito, kaya yun, gumamit na ako ng equipment para medyo lumaki-laki yung tapos tinaniman ko ng nyug. O, di kahit na bumagyo man, kampante ako dahil mga half meters pa ang kwan bago umapaw, kaya wala, kampante ako. Pag malamig ang tubig, ang behavior ng isda, hindi naman masyadong kumakain yan, nasa ilalim lang lagi. Pag yan ay sila ay lumubog na at medyo sumikat ng konti ang araw, saka palang kakain yan na maganda. Actually, yung hindi namin ay pakain ng umaga, pag kaya nilang kainin ng tanghali, dinadagdag namin. Sinasabayan namin ng harvest yan, yung mga harvestin na tilapia. Yun namin sinasabayan. Actually, ang experience ko, marami na akong nasubukang feeds. Dito lang ako tumagal ng kwan. Siguro doon sa kernin nung aking kinukunan ng feeds dati. At yung pagpapakain naman, tested ko naman na ngayon na maganda naman yung naging output. Hindi naman ako magtatagal kung nakukuha sa tati kung hindi magandang performance. Isa na namang episode na siksik sa kaalaman ang inyong napanood, lalo na sa mga fish pond at fish pen operators. Sa part 2, pag-uusapan naman natin ang paghahanda ng mga fish cages sa panahon ng bagyo. Para sa impormasyon, maaari niyong bisitahin ang aming website www.tate.com o i-text kami sa 0917-817-3474 at sundan kami sa Facebook page at YouTube channels. Muli, ako si Jeffrey Santillan at ito ang Tate TV, kung saan siksik sa kaalaman sa pagnenegosyo ng palaisdaan, siguradong laking siksik sa kita. Kung
Kung kayo ay mayroong mga katanungan o nais ninyong mag-vlog ng mga aktibidad o mag-post ng ad na may kinalaman sa agrikultura, huwag kayong mag-atubiling makipag-ugnayan sa Mag-Agri Tayo. Yung patuloy na pagsubaybay. Isang magandang araw ang aming iniiwan. No need mag-warm up dahil always ready. Ang walang time out na paghahatid ng mahalagang balitang sports. Kasama ang ating starting six. PTV Sports. Dito lang sa PTV Sports Network. May nagbabalik sa Bagong Pilipinas. Abangan ang patuloy naming paghahatid ng mga makabuluhang impormasyon at exciting developments sa Clark Freeport Zone. Ako po si Attorney Nicolette Henson para sa CDC sa Bagong Pilipinas ngayon. Sa bawat sulok ng bansa, isang boses ang kumikilos para sa impormasyong wasto at tapat na serbisyo. PTV para sa bayan. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. PNA, the official newswire service of the Philippine government. Philippine Information Agency, ang tulay ng komunikasyon para sa kaunlaran. IDC, boses ng katotohanan. Nagkakaisang boses. Lakas at gabay ng mamamayan. Para sa Bagong Pilipinas. Walang isyung palalampasin dahil walang hinto ang paghahatid ng mahalagang balita hanggang weekend. Kasama sina Maan Macapagal, Patrick De Jesus at Daniel Manalastas. Ulat Bayan Weekend, Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi, dito lang sa inyong pambansang TV.
Ang susunod na programa ay rated PG. Kailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Hi Food Squads! It's me again, your food adventurer, Leslie Ordinario. And today's episode, binisita natin ang Tiangge, capital of the Philippines, ang San Juan City. Kaya hindi na natin patatagalin pa at hanapin na natin ang mga kainan na ipinagmamalaki nila. Ang San Juan, na dating kilala bilang San Juan del Monte, ay mayaman sa kasaysayan at kultura. Sa kabila ng pagiging pinakamaliit na lungsod sa Metro Manila, ito ay naging saksi sa mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong August 30, 1896, sa lugar na kilala ngayon bilang Pinaglabanan Shrine, naganap ang unang labanan ng Katipunan laban sa mga Kastila. Sa pamumuno ni Andres Bonifacio, sinubukan ng daang-daang Katipunero na sakupin ang El Deposito, isang water reservoir na nagsusupply ng tubig sa Intramuros, at ang El Polvorin, ang imbakan ng pulbura o gunpowder ng mga Kastila. Bagaman hindi ito naging matagumpay dahil ang naabot lamang nila ay ang El Polvorin, ang labanan ay naging hudyat ng mas malawak na revolusyon laban sa kolonyal na pamahalaan. Sa kasalukuyan, kilala ang San Juan sa San Juan Bautista Festival o Wata Wata Festival na ipinagdiriwang sa lungsod tuwing ika-24 ng Hunyo. Sa tradisyong ito, binabasa ng mga residente ang isa't isa bilang simbolo ng pagbibinyag. Ang kasayahang ito ay nagpapakita ng masiglang kultura at pananampalataya ng mga taga San Juan. May isang shopping center dito na kilala bilang isang go-to spot sa San Juan. Mula sa mga alahas, gadgets, hanggang sa mga Tiangge finds, ito ay paboritong puntahan ng mga mamimili na naghahanap ng kalidad at abot-kayang produkto. Pinuntahan natin ang N. Domingo branch ng isang sikat na pansitan dito sa San Juan. At alam niyo ba, nasikat na sila since 1930s? At syempre, hindi natin palalagpasin yan. Kaya, let's go ahead at tikman ang kanilang mga ipinagmamalaking pagkain. Alright, kasama natin si Mommy Becca. Hello! Hello from Aling Bana. Yes. Alam niyo po ba, fun fact, ako po ay umu-order na dito since 2022. Talaga? Oo, since 2022. Dito na tayo sa kanilang pinakamatagal na branch na. Kasi di ba po, yung inyong pinakaunang branch, sa Agora Market yun. Yes. Kaso, nagkaroon ng sunog. Kaya, ito, lumabas na dito. Okay. Ito naman. Kailan pa po ito? Bali, nag-umpisa kami dito, 1999. Wow. Yes. 26 years. 26 years. Grabe. Yes. Si Aling Banang, lola namin yon. Tapos yung nanay namin, Aling Ising. Aling Ising? Yes. Tapos si Aling Becca na ako. Si Aling Becca na. So talagang family recipe, Yes. family business ito. Ayan. Speaking of family recipe, ito na yung mga inihanda sa atin. Sikat kayo sa sikat kayo sa pansit. Yes. So ano po itong pansit na nasa harap natin? Itong nasa harap natin, pansit with overload na lechong kawali. Wow. Simulan na po natin ang pagkain. Sisig tayo siguro. Yes. Kasi narinig ko kasi ito din talaga best seller. So meron tayong garlic rice, tapos syempre yung sisig natin. Saktong-sakto yung kanin, buhaghag. Mami, dahil nag-jogging ka kanina, kailangan mong kumain. Yes, okay. Tikman natin ang sisig. Okay ba? Saktong-sakto yung lasa. Talagang grilled. Very natural yung lasa. Talaga lasang sisig. Lutong bahay kasi. Hindi dinaan sa kung anek-anek. Ganon. Lutong bahay. Sarap. Very homey. Siyempre, meron din tayong
chicken version ng ating sisig. Sa mga ayaw ng pork, Yes. pwede chicken naman. Ay, nalaglag. Kapin. Yes. Ito naman with mayo. Yes. Ayan eh. And syempre, madami silang sizzling dito. May sizzling tofu. Pag gusto nyo, nagda-diet kayo. Ayaw nyo ng chicken, ayaw nyo ng pork. May option din kayong sizzling tofu. And meron din tayong liempo. So, Mami, kumusta naman yung mga sinasabi ng mga tao about the food? Bakit po kayo kaya binabalik-balikan? Unang-una, masarap siyempre. Yes. Ganun eh. Tapos, yung presyo, kayang-kaya. Tapos, pang-family talaga. Katulad ng bilao, di ba? 500 lang yan. Yes. Ilang tao na makakakain. Ilang tao na makakakain. Ito parang ang sarap din ito. Chop suey. Chop suey naman. Ang toppings niyang beef. Tapos may parang garlic. Yes. May garlic on Garlic top. talaga eh. What do you think? Oh, ang sarap, Mami. Diba? Ang lambot pa ito. Crispy? Crispy yung mga gulay. Clear. Hindi malagsak. Ay, ang sarap. And ang lambot ng beef na nasa top. Ang sarap ng garlic. Yes. Sarap. Garlic eh. Siyempre, may liempo din tayo. Ito naman, may graving kasama. Gravy, yes. Tikman natin ito. Ayun yun. Sarap. Iba-iba yung taste niya, diba? Iba yung lasa. Pag nagugutom ka, tapos gusto mong mag-food trip sa labas, so dito ka na lang. At least alam mong lutong bahay pa rin. Yes. Sarap. Siyempre, meron din tayo pansit. Pansit. Tingnan mo naman ang overload na pansit natin. Buwan tayo ng golay. Siyempre, Nihon. ang ating ano nga tawag dito? Pork, lechong kawali. Lechong kawali. Lechong kawali. Nalimutan pa. Ano ba naman? So, syempre yung ating, bihon. At yung bihon natin, hindi tuyo. Lalagyan natin ng lechong kawali. Kompleto to. Tikman na natin. Comfort food. Saka yung mga gulay nga hindi malabsak. At saka yun ang gusto ko sa pansit nila, hindi dry. Hindi siya yung pag kinain mo, yung Parang mabubulunan. Oo, mabubulunan ka. Kasi usually ganun pag pansit. Lalo pag medyo napadami yung kuha mo ng pansit. Para kang medyo mabubulunan. Pero ito hindi. Smooth lang siya. Smooth. And after that, may dessert kanin pa. Wow. Speaking of dessert, may halo-halo din ang aling bana. Yes. So ano-ano po ba ito? Okay. Ito, halo-halo special. Ang ibig sabihin ng special, ice sa ilalim and ice cream sa ibabaw. Yes. Okay. Tapos ito, halo-halo ice cream. Wala siyang ice. Sahog ice cream yung lang. mga ingredients. Ube ice cream. Oo, ube ice cream. And saging kunyelo. Ayun. O, syempre. Titikman na natin yan. Eto muna tayo sa special na medyo, kita nyo naman, natutunaw na dahil Summer. Summer na eh. Summer na eh. Mainit na eh. Wow. Tapos meron tong leche flan, may ube, tapos syempre may mga gulaman tayo dyan, at meron tayo nung mga ingredients na normal na nakikita nyo sa halo-halo. Kuha tayo ng yung nasa ilalim. Medyo makalat lang tayo ngayon, oo. Kasi natutunaw na talaga siya. Saktong-sakto yung tamis niya. Hindi ka parang sasakat lalamunan.
Bilis. Wow, parang hindi ko na tinigilan. Meron pa pala tayong iba, sorry. Meron pa tayong ibang halo-halo dito. Next natin ay etong ice cream lang. Hindi ka tumato. Yun. Kakakain. Ice cream lang. Wow. Wrap. Wrap. At saka sa pag may may cheese. Kasi nababalance na yung tamis alat at tinamnam ng ice cream. And ito naman ang ating saging coniyelo. Ayun, no? Talagang punong-puno siya ng saging. Kita nyo? Tapos saging on top. Wow! Pwede din naman add-ons. Ah, okay po. Oo. Ano po pwede mga i-add? Pwedeng ilagyan ng cheese. Pwede rin lagyan ng cheese. Additional payment talaga. Yes. Ayun, no? Oh, wow. Perfect na na ngayon. Napaka-init. Kahit hindi tinik yung araw sa labas, ang init. Yes. Sarap. Kasi may konting asim to eh. May konting asim, tamis. Tapos linamnam nung gatas. Sarap. May langka din yan. May langka. Sarap. Kaya pala malamis-namis talaga. Hindi pa dito natatapos ang ating food trip, kaya huwag kayong aalis dahil magbabalik pa ang It's Fun! Is it a yes or a no? Are you anti or pro? Pagdating sa mga isyung panlipunan, stay woke or go broke? Basta relevant, napapanahon at makabuluhan para sa kabataan. Pag-usapan natin yan sa Schoolmates, the country's longest-running youth forum and debate show on TV. Join ka na sa masayang usapan every Thursday dito lang sa PTV. For our next stop, your one-stop shop for your cravings. Tara mag-recess sa Food Alley. Alright, nandito naman tayo ngayon sa Food Alley. And marami tayong iba't ibang pagkain na nandito sa harap natin. We have etong tatlong dishes na to, yung kofta balls, we have also kebab, and then the shawarma rice from Uncle Mo's Express. Ito naman puro mga chicken. Meron tayong chicken, tapos may rice, meron tayong chicken wings, and then chicken burger or monster burger from Monster Wings. Tikman na muna natin kasi mamaya meron pa tayong dessert. Sana ako mauuna dahil andito ka na. Di ikaw na. Ano ka ba naman? Baka mag-intay pa to, kawawa na. So we have this spicy barbecue flavored na chicken tenders. Uy, sarap. Ang lambot nga. Sabi ko na, tender. Charing. Lambot. Hindi ko lang mahanap kung nasan yung spicy. Asan ka? Hindi ko nahanap. Hindi siya spicy enough for me. The barbecue flavor naman, mas lamang yung medyo tangy na taste. Ayun, may konting spice na pala sa dulo. Pero very, very light lang. Parang peppery lang yung pagka-spice niya. Anyway, masarap naman siya. Very tender. And hindi naman tinipid sa sauce. And from the name itself, as in tender talaga. Hindi kayong, alam mo yung pag kumakain ka ng chicken na parang medyo tough, tapos parang hindi tender. Ano ba yung dry? Hindi siya dry. Very juicy. Next, chicken pa rin tayo. We have the garlic parmesan chicken wings. Aha! Oh, yeah. Kita niyo yan? Buttery.
Although, hindi super garlicky niya. Pero ando naman yung parmesan na flavor. Very tender yung ating manok. Perfect to kapag yung mga magbabarkada. Kasi I heard, itong food alley, maraming mga estudyante nagpupunta, lalo na kapag hapon, merienda time. Siguro mas masarap to kapag may ranch. Sausawan. Tingin ko. Ito naman is their teriyaki flavored chicken wings. Yeah. Sweeter to than the barbecue one. Juicy pa rin. Tsaka masarap na hindi sobrang maalat. Sakto lang yung lasa. Hindi siya yung, alam mo yun, yung nagtatalo yung sauce tsaka yung mismong chicken. Although, the chicken itself, malasa na siya. Pero hindi siya yung maalat. Next one is the Monster Burger. Ang laki nito. And for its price, in fairness, sulit siya. And chicken siya. Talagang dalawa yung patty. Parang dalawa yung nasa loob. Ayan o. Dalawa talaga. Ganito siya kalaki. Sinda ka ba ng mukha ko? Diba? Naka nung chicken. Wow! In fairness, masarap yung manok inside. So, kung naghahanap kayo ng medyo mas murang chicken burger, siguro maganda i-try nyo rin tong Monster Burger nila. Kasi ang laki talaga, tsaka sulit. Next one, syempre, dito naman tayo. Ito, gusto ko itong matikman kasi first time ko siya matitikman. Ang kofta balls. It's ground beef kebab stuffed with cheese. And yung sauce natin is tomato sauce. Tikman natin. Parang ang sarap. Kuha natin yung tomato sauce. Aha! Ayun no, nakikita niyo yung cheese. Parang palabas na siya. Very tomatoey. Iba yung flavor niya. Hindi lang siya yung basta ground beef Kebab kasi. So, may spices kang nalalasahan. Pero in fairness, ang sarap nito. Mas masarap to pag mas mainit pa. Para yung cheese natin nag-ooze out. Ito naman tayo. Kebab. Chicken and beef. Meron siyang kasamang salsa. Then may rice. Pwede kang mamili kung buttered rice or pita bread. Parang alam ko na. Tapos lagyan natin ng hindi spicy. Yung! Sarap. Ay, ang anghang. Ang sarap. Ito yung gusto ko. Maanghang. Masarap din to Very tender. Parang hindi ganun maraming spice. Pero flavorful pa rin naman. Let's try naman their beef. Lalagyan natin ng sauce ulit. Pero feeling ko pang shawarma to Shawarma rice natin lang. Lagyan natin ng yung Ang sarap. Ang sarap ng sauce. Next na natin to shawarma rice. So, meron tayong beef. We have onion, tomato, and cucumber. And then, lagyan natin ng isa. Ay, sarap. Saluin natin. White rice lang to O, kuha na tayo. Hehehehe. Go. Sarap. Ang sarap na ito. Maanghang lang talaga pero ang sarap. Ito yung gusto kong shawarma rice. Yung lasa mo yung laman talaga. Hindi matamis. Kasi parang yung iba, parang ang tamis-tamis. Hindi ko maintindihan bakit pinapatamis yung shawarma rice. Easy lang. Easy. Ito, maalat. Tapos lasa mo yung spice na nilagay dun sa shawarma. Tapos meron din tayong onion. Basta sarap. Lasang fresh lang, ganon. Tapos, very savory.
Ito yung gusto kong shawarma rice. Hindi, walang tamis. Ganun. Hindi pa dito nagtatapos ang ating food trip. Siyempre, kung meron tayong mga pagkain, panulak naman tayo. Susunod na yan, dito lang sa It's Fun! Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit sa likod ng mata at ulo, kasukasuan at kalamnan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Tandaan ang 4S sa laban natin kontra dengue. Suyurin at sirain ang mga pinamumugaran ng lamok. Sarili ay protektahan. Sumangguni agad sa pinakamalapit na doktor o pagamutan at suportahan ang fogging at spraying activities kapag may banta ng outbreak. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. At dahil napakainit, kahit na umulan, umorder tayo ng mango shake. Pero may isang hindi mango shake dito. Ito, scramble. So, unahin na natin yung mango overload. Lamig, umuusok-usok pa. Very milky. At may mango sa baba. Kapag minix mo na siya, hindi na siya matamis. Kasi may whipped cream din tayo eh. Whipped cream! Ihalo natin yung whipped cream para ma-lessen yung tamis. Pero I think you can request naman if you want na medyo less yung tamis niya. Ice cream pala, hindi pala siya whipped cream yung nasa taas. Kaya medyo mas matamis siya. Ayun. Pero buti na lang yung mango, medyo matamis na maasim. Sarap, ang lamig. Ang sarap lalo pag mainit. Next, we have this one. Mango cheesecake. At meron siyang, parang meron siyang graham. Ayun o. Tikman natin, graham. Grabe. Ang sarap, cheesecake. Ito sarap. Tatalo yung tamis, yung sweet, tamis, sweetness, ha? Yung sweetness and yung saltiness ng cheesecake. Sarap. Pero kapag medyo napunta ka na sa ilalim, medyo mas matamis na siya. Actually, parang mas matamis to kaysa dito sa mango overload. Tikman natin. Yep. Mas gusto ko to. Kasi hindi ako siya namin sa super tamis. Tikman naman natin tong scramble. Ang ganda ng kulay, pink na pink. Nakakamiss. For sure, meron lang mga nagilig sa scramble. Tapos merang may gatas sa gitna. Diba ganun siya? Ito naman, ice cream naman siya on top. Diba natin? Nasang lasa. Kaso hinahanap ko yung gatas na parang buo-buo. Yung skim milk, powdered milk. Yun yung masarap eh. Pero, lasang-lasa mo pa rin naman yung original flavor ng ice scramble. Meron din siyang mga marshmallows. Overall, pinakamas gusto ko pa rin. Dahil hindi ako may masyado matamis. Kasi yung dalawa parang super tamis for me. Ito na lang ako sa mango overload. Yep. Mas lasa mo yung fruit dito eh. So, kung hindi ka masyado mahilig sa matamis, mas okay si mango overload. Ayun sila mga ibang flavors pa. Parang nakita ko may avocado,
Tapos may mga salted caramel, may milky melon. So, depende na lang sa trip nyong orderin. But for me, okay to si mango overload. Uso na rin kasi ngayon dahil summer nga, syempre mangga. So, gusto mo malamig na mangga. Malamig na mangga, tapos may milk. Try nyo na to. Perfecto sa mga bata. Yan, sa mga bata, mga estudyante, tsaka pag tanghaling tapat, ito yung mga masasarap inumin kasi nga, ang init. At syempre, dahil Tiangge, capital of the Philippines, saan tayo pupunta? Syempre sa Tiangge. Tara na. At tayo magsha-shop. Ate, magkano sa mga ganito? Yan, 1.8 po. 1.8 lang? Feeling 1.8 lang. Kala mo talaga. Kaya nga eh. Ako na lang magpalibre po. Meron din mga pampasalubong, yung mga dried mango, pickled mango, and everything. Anong maganda? Ikaw, Charing. Ay, ang ganda nga. Magkano yung ganito, ate? Ang cute naman. 5.5 na lang. 5.5 na lang. Alam niyo, first time ko pumunta ng Green Hills. Ayun, may mga jewelry. Ito, mga damit pang lalaki. Ang cute! Magkano yung ganito, ate? 350 po, madam. Yes, sir. Ganda! Ang cute. 350 pesos. Ate, kunin ko na to. Last na yung 350. Charing. Patuloy mo na lang kasi, madam. Ala! Kailangan ko makarami, ate. Huwag naman puro ito. Baka may baka pang tindahan. Meron ba din mga kuromi, tas may labubu. Labubu. Yes! Oo. Ay, ma'am, pambata. Isa lang talaga yung nabili. Yes, sir, ma'am. Bago. Ang cute. Maganda dito, pag napupunta ka dito, lagi ang tawag sa'yo lagi maganda. Uy, ganda! Buli ka na! Pag gusto mong ma-feel, ay, ang ganda ko, parang pumapangit na ako ngayong araw. Punta ka sa mga Tiangge, lahat tawag sa'yo maganda. Ganda, halika na, bili ka na. Ganon. Bago pa dumami yung bibilin ko, okay na to, tara na, umuwi na tayo. Let's go home. And that's it for our food trip and gala this week. Sana nag-enjoy kayo kagaya na pag-enjoy ko. And of course, natuto about a little history ng San Juan City. Abangan nyo next week kung saan naman tayo pupunta at kakain. Dito lang yan sa It's Fun! Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer.
Magandang umaga, Malacanang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa good news na hatid ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Bagong Pilipinas. Dekalidad, masarap, at katumbas ng mamahaling bigas. Yan ang ilan lang sa mga komento ng mga nakakain na ng 20 pesos kada kilong bigas na nabibili ngayon sa mga kadiwa ng Pangulo. Pakinggan natin ang kwento ni Nanay Ilda ng Caloocan na nagpapasalamat sa pangakong natupad na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Panoorin po natin ito. Kanin is life para kay Nanay Gilda, kaya very satisfied siya sa 20 pesos kada kilo ng bigas na kanyang nabili sa Kadiwa store sa kanilang lugar sa Amparo, Caloocan City. Hindi niya raw kasi inakala na sa 20 pesos ay may maganda na siyang klase ng bigas. Malaki aniya ang kanyang natitipid dahil sa programang ito ng gobyerno. Ang ng isip ng tao, 20, ang pangit niyan, parang hindi natin makain. Alam mo, nung bumili ako, sinaing ko, ay ang ganda. Ang puti, ang alsa, hindi madaling mapanis. Pagkain na rin namin sa bahay. Ang laking tipid, sobra. Kaya nagpapasalamat siya sa inisyatibong ito. Sobrang salamat, sobrang ang laking tipid. Hindi lang siya nangako, tinupad niya. Sana tuloy-tuloy. Kahit wala na siya, sana tuloy-tuloy. Sinamahan namin si Nanay Gilda na isaing ang kanyang biniling 20 pesos na bigas para malaman kung talagang maganda at dekalidad ang klase nito. Sapat na aniya ang 2 takal ng bigas para sa kanilang hapunan ng kanyang mga apo at kung minsan pa nga ay may natitira pa na siya naman niyang isinasangag sa umaga. So, ilang beses niyo po siya hinuhugasan? 2, 3, ganyan. So, dapat kahit 2 o 3 kasi malabo siya kasi bagong ani. Pag bagong ani, malabo siya talaga. Walang bato, ang tawag doon, walang palay. Dapat maraming tubig kasi nga maalsa siya. At nang maluto, ma'am, kumusta yung sinaing natin? Oh, nakita mo naman, di ba, sobrang alsa. Kasya isang pambarangay, ang puti, at saka mabango siya. Sarap siya, malambot, nabuhaghag. Para siyang yung tag-60+ sa kanin. Ayan, salamat kay Nanay Ilda. Samantala, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. natugunan ng structural concerns sa San Juanico Bridge. Makakasama natin ngayon si Department of Public Works and Highways Secretary Manuel M. Bunoan para bigyan tayo ng update sa ginagawang aksyon ng Multi-Agency Task Force na tumututok sa kaligtasan, trapiko at emergency response sa tulay. Secretary Manny, magandang umaga po. Magandang umaga po, Secretary, and magandang umaga po sa ating mga press corps nandito sa umagang ito. Well, ito po yung ginagawa po namin doon sa temporary closure of San Juanico Bridge. But before that, gusto ko lang masabi, yung original San Juanico Bridge was opened in 1973 pa ito. So it's more than 50 years na po ito. And it's actually due for major rehabilitation works. Sa katunayan po nito, na-anticipate na natin dito that it will have to be closed one time or another in the next few years. No? Kasi this is the reason why ito under the administration of President Ferdinand Marcos Jr., nagkaroon po ng plano that we will construct a new bridge nearby, adjacent to the existing San Juanico Bridge. Now, this is now in the works, yung nito, because the new bridge is now under preparation. In fact, this will be one of the flagship projects under this administration. And ito po ay mafi-finance ng Japanese government. It's now under detailed engineering design. We hope that the detailed engineering design will be completed by 2026, and thereafter the construction will follow immediately. And ang plano ko dito talaga is pag natapos po itong tulay na ito po yung kuwan ng tulay na gagawin na perspective na yung tulay na gagawin doon nearby. And actually,
Pag natapos ito, dapat isasara po yung existing San Juanico Bridge para magkaroon na ng major rehabilitation works. So ito po yung anticipation. Unfortunately po, in the preliminary assessment of the San Juanico Bridge, doon po sa approach structures, hindi po yung main structure. The main structure is intact. Doon po sa approach structures, may nakita po na mga segments that are already in the state of deterioration sa ibaba. So, and it was recommended that dapat i-close na kaagad. But in the further analysis of the pinayagan po namin ng 3 tons muna for the time being yung makalakbay dito sa tulay na ito for the time being. While we are now undertaking po ngayon, as I speak, ginagawa po yung immediate retrofitting doon sa mga segments that are found to be deteriorated at saka dangerous for heavy loads. No? So ito po yung ngayon. Siguro po ang kuha namin dito is we are expediting the process. In the meantime, nakipag-coordinate po kami with the local governments, the Philippine Ports Authority, and dun sa PNP for the control of traffic. So, for the time being po, yung halimbawa, yung mga passengers that have to cross the bridge, unfortunately, they will have to stop on one end and they will transfer to another, to the same bus company on the other end. Pero yung transport po ng mga mga passengers are being shuttled free of charge po. Free of charge. So, ito po yung arrangements for the time being. And then, yung cargo po is actually we are coordinating with the Philippine Ports Authority. Kasi kung minsan yung mga cargo nanggagaling sa Luzon, no? From Matnog, kung po pwede po idiretso na dun sa may banda ng Carigara, sa may Leyte na po without passing through the bridge for the time being. In the meantime, we are doing our best na kung matapos po namin kumpunihin yung mga deteriorated sections doon sa approaches, we might be able to increase the load limit in some time within the year po. Thank you, Sec Manny. We can now take questions. Sam Medenilia, Business Mirror. Sir, na-mention po nila na merong plano na dapat magkakaroon ng temporary bridge. Magkano po kaya yung budget para doon sa temporary bridge? At i-pursue pa rin po ba yun ng government ngayong ongoing na yung rehabilitation sa San Juanico Bridge po? Hindi po namin pinaplano na magkaroon ng temporary bridge at this point in time, because if you're going to construct a temporary bridge across more than 2 kilometers of the strait, it will take years na naman po. So I think the arrangement for now is actually to temporarily allow 3 tons na load capacity, but in the next few months actually, pag natapos po namin yung retrofitting of some of the segments, we might be able to increase a little bit on the load limits po. Okay. Clarify ko lang, sir. Ano po yung na-mention po nila kanina na parang meron pong plans na matapos by yung detailed engineering by 2026? Yes po. Ano po, hindi po siya ano po yung bridge na yun? This is another bridge. It's a permanent bridge. This is a permanent bridge. This is a second San Juanico bridge that will be constructed. Mas mahaba po ito. I think this will be about 2,600 meters. Magkano po yung budget po dito na ialok? Well, we will know actually after the detailed engineering designs have been completed po. Tapos last na lang po, sir. Na-mention na rin po kasi na parang may ongoing mga projects yung DPWH in preparation po dun sa ASEAN Summit for next year. Ano po kaya yung mga priority projects ng DPWH na expected matapos bago mag-start po yung summit? Well, ang focus po namin in Metro Manila, because the preliminary
meetings will have to take place by early 2026. Alam po ninyo, meron po kami yung programa to rehabilitate the entire EDSA. Now, ang priority program namin in coordination with yung sa pagdating ng Asia Pacific meetings, ang priority sections that we will be undertaking will be from yung Pasay to Sio Boulevard. Pasay to Sio Boulevard, southbound and northbound. And ang timetable po namin dito is we hope that we can complete that segments, yung segments na yan by towards the end of the year. So, ito po and then the rest of the sections will follow through. Ang kwan po namin dito, plano namin dito, while we are going to put priority to those sections from Pasay to Sio Boulevard, there may be other sections that we may start also na hindi naman masyadong makakaabala dun sa traffic during the summit in Manila. Tristan Nodalo, Newswatch Plus. Hi, Sir. Good morning po. Good morning po. Good Sir, morning. nabanggit nyo na yung EDSA Rehab. Siguro po less than a month bago yung target na pagsisimula ng EDSA Rehab. Meron po bang pag-aaral kung gaano katagal yung madadagdag sa travel ng isang commuter? For example, sa EDSA, kung nagta-travel siya ng 1 hour, madadagdagan po ba ng 30 minutes to 1 hour yung tagal dahil sa gagawing rehab? Well, I'm sure that there will be some inconvenience to some extent actually because of we will be occupying some spaces along EDSA as we do the rehabilitation work. Pero ito yung pinag-uusapan po namin with Metropolitan Development Authority and Department of Transportation to plan out actually the traffic management so that we will minimize actually the inconvenience that will be brought up by the reconstruction of EDSA po. Yan ang kunan namin. I think MMDA and the OTR are actually having the protocols and the traffic management plan laid out already so that tinitignan po nila kung ano yung mga alternate routes that is available and how to manage actually the internal traffic in EDSA during construction po. Ano po, sir, yung mga pinag-aaralang traffic management plans? Kasi may nabanggit din po yung Skyway, Stage 3, baka magamit din. Ano, sir, initial na... I think that is one of the propositions of the OTR to arrange with the concessionaires of the Skyway to allow actually some of the vehicles from yung nagtra-travel sa EDSA to use Skyway in the meantime that we are undertaking po yung rehabilitation works. And then MMDA naman yata, if I recall, is actually to delineate actually yung mga separated yung mga vehicles, yung mga motor vehicles as against yung mga bicycles or motorcycles on lane by lane para hindi ho magkakalabo-labo and to smoothen actually the travel along EDSA as we do the rehabilitation po. Ivan Mayrina, GMA Integrated News. Sek, balikan ko po yung San Juanico Bridge. Sinabi nyo ho, within the year, we might be able to increase load limit. Increase load limit lang po pero hindi pa natin siya ibabalik sa full capacity. Yes, I think kasi the full capacity of the existing San Juanico Bridge will be undertaken as soon as the new bridge is actually constructed. No? Kasi while the main structure is intact, I think meron din kalang i-rehabilitate ngayon dun sa mismong center structure. No? But ang tansya namin dito, if we are able to increase the load limits, I think we may be able to increase it up to 10 tons actually. At sa 10 tons ho, hindi na ma-disrupt yung flow of goods and actually, most of the vehicles will be allowed except heavy loads. And when you say within the year, are you talking about the last quarter or maybe last quarter po? Last quarter po. Okay. Meron ho bang
instructions ng Pangulo dahil ang pinangangambahan po dito yung possible inflationary effect ng period na to na hindi nadadaanan ng San Juanico dahil it will impact the cost of transporting goods to and from the region. Yes, I think this is an issue on economic considerations actually due to the impact of the closure of our limiting the load on San Juanico Bridge. But I think ang panaman natin dito, the Philippine Ports Authority is actually trying to make yung alternative routes from Luzon going already to Leyte without passing San Juanico Bridge. I think ang pan po natin dito is the primary consideration here is to have to provide the safety access. No, you don't want really to compromise actually the safety of the motorist that will be passing through San Juanico Bridge po. Any specific instructions from the President regarding this? Yes po. Meron po bang? Kailangan po talaga. Primordial is provide safety to the motorists. Thank you. Pierre Pastor, Bilyonaryo. Hi, Sec. Yes, ma'am. Konting detail lang po dun sa Carigara alternative route. Yes, ano po yun parang Roro na pwede pong sakyan din ng passengers or para lang po siya sa business? I mean, goods. Pwede rin po, yes. Actually ang nakikita ng Philippine Ports Authority is even from Matnog, they can go directly to Carigara na. Na hindi na pupunta doon sa San Juanico Bridge. But more effectively, more efficiently is actually yung mga passenger buses. They can travel all the way to the foot of San Juanico Bridge and then they will be shuttled to the other side. That's only about 2 kilometers po yan eh. Sasaluin naman ngayon ng other bus nila and continue the travel. Thank you, sir. Eden Santos, Net 25. Sec, good morning po. Doon sa Morning po. free shuttle na para sa mga pasahero, magkano po ba yung budget na inilaan o ilalaan para dito po? At paano po katagal yung ganitong setup? Well, yung budget is actually internal sa department. We will provide, actually free naman po ito, free naman yung shuttle, and I think there are also contributions from the private sector na nakipag-kuanon po rito sa temporary shuttling of passengers, no. So I think as long as kailangan po ng shuttling for the time being, yun po yung arrangement natin. So wala pong ilalabas na pera dito ang from the government end po? I don't think we will hindi po kami ng additional funds, that we will not need additional funds for the purpose po. Thank you po. Tuesday New, DZBB. Hi, Secretary. ma'am. Maiba ako ng tulay naman. Yung tulay sa Isabela, sir, ano ang findings na na-submit nyo kay Presidente? At mayroon na po bang nakasuhan doon sa nangyaring aksidente? Well, yung sa may Kabagan po, tapos na po kami doon sa technical investigations namin, no? And I think at this point in time, we will now be rendering actually yung completion of the report so that we will have to request all those that we think should be asked yung participation nila on the construction of that bridge. But in the meantime, ang Pangulo sa amin is actually, while we are doing that, let's move forward and at the earliest possible time, tingnan natin how we are going to reconstruct or rebuild the bridge. And yun po yung pinagtutuunan po namin ng pansin ngayon. Yung how are we going to rebuild it at the shortest possible time. And nagsimula na po ba yung Yes po. proseso? Nagsisimula na po kami. I think ang kwan po namin dito is because there are some issues that has led to the failure of one segment. Tinitingnan po namin yung the overall structural integrity of the bridge now. Kung ano po ang dapat namin gawin para makumpuni namin lahat. Thank you, sir. Clay Pardilla, People's Television.
Good morning po, Secretary. Good morning po, good morning. Secretary, how much is the total budget and when did the DPWH actually realize that San Juanico Bridge needed major rehab, and what lessons can we learn to avoid acting only kapag hindi na po ito ligtas? Well, I think as I said, the planned new bridge is actually in the process of undertaking yung detail engineering design. We would know actually as soon as matapos natin po yung detail engineering design. I'm sure that the new bridge will also last, will be designed for more than 50 years actually yung design, yung bridge na yan. Similar to San Juanico, the original San Juanico Bridge. San Juanico Bridge, as I said, was completed in 1973, and it's only now that I think it is really due for major rehabilitation works po. Any more questions for Sec Bonoan? If there are none, thank you, Sec. Maraming salamat po sa atin lahat. Salamat po. Maraming salamat sa inyong pagsama sa araw na ito, Sec Manny. Thank you po. At handa na po tayong tumugon sa inyong mga katanungan. Clay Pardilla, People's Television. Good morning po, Yusek. Yusek, even former presidential advisor Attorney Panalo believes that Attorney Harry Roque is not a victim of political persecution, and it appears daw po that he is a pogo lawyer and was encouraged to go home. Si Attorney Roque naman po sinabing nag-aaksaya daw po ng pera ang gobyerno para sa paghahanap po sa kanya dahil bumuo po ito ng tracker team. May we know po your response? Thank you. Mukhang si Attorney Harry Roque. Nagsama talaga, no? Sorry. Mukhang si Attorney Harry Roque na lang naman ang naniniwala sa kanyang pananaw na may political persecution. Ito malamang ay ang pagtatago niya ng kanyang maaaring liability at ang kanyang pagsama-sama sa mga Duterte ay ginagawa niyang panangga para ipatunayan na mayroong political persecution. Pero kahit ang kanyang dating naging kaalyado ay hindi naniniwala sa kanyang mga tinuran. At patungkol sa nag-aaksaya ng oras, ang paghahanap ng isang fugitive ay hindi pag-aaksaya ng oras. Kung siya ay concerned sa pondo ng bayan, dapat noong pang 2016. At kung sinasabi nga niya na siya ay concerned sa pondo ng bayan, hindi ba mas maganda kung mag-voluntaryo na siyang umuwi rito para hindi na siya pag-aksaya ng oras at ng pera ng gobyerno? Follow-up, Tristan Nadala, Newswatch. Okay, on a different topic. Tristan, Newswatch Plus. Hi, Yusek. Morning po. Yung dun lang po sa reconciliation na nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang podcast. While maraming nag-welcome on this offer of the President, yung ibang political analysts believes that while unity is important, reconciliation should still be grounded on principles like truth, accountability, and respect for institutions. So parang how does Malacanang respond to concern that reconciliation may come at the expense of accountability? Lalo na po, for example, nahaharap din si Vice President Duterte sa impeachment trial. Tandaan po natin, wag po tayo mag-focus na sinasabing open for reconciliation para lamang sa mga Duterte. Maliwanag po ang sinabi ng Pangulo sa lahat ng tao na maaaring hindi kapareho ng kanyang paniniwala o ng prinsipyo o ng polisiya. Mas maganda kung lahat ng tao ay makakasundo niya para po sa taumbayan, para magkaroon na po ng tuloy-tuloy na pagtatrabaho para sa bansa. So wag natin isentro ang open for reconciliation sa mga Duterte. Hindi po gagawin ng Pangulo na lumabag sa batas para lamang sa isang reconciliation. Follow-up lang po, Yusek. Siguro po, no, parang it's an open for all. Pero yung sabi naman po ng mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte like Harry Roque and Panelo saying that reconciliation is only possible if the President takes steps to bring former President Rodrigo Duterte back to the country. Ito po ba ay anong response po ng Malacanang dito sa comment nila? Tandaan po natin, hindi po magpapahawak sa liig at hindi po magpapadikta ang Pangulo sa mali. Hindi po tatalikuran at babaliktarin ng Pangulo ang batas para lamang pagsilibihan ang personal na interes ng iilan. So tandaan po natin, lagi pong sa batas ang Pangulo. Kaibigan o batas? Batas pa rin po ang pipiliin ng Pangulo. Eden Santos, Net 25.
Kaya din po na nabanggit nila, Yusek, good morning po. Bukod po dun sa issue nung pagpapauwi ng Pangulo, kung talagang sincere daw po siya dun sa pakikipagkasundo sa mga Duterte, baka pwede rin magpa-hair follicle test ang Pangulo. May mga condition po para lang maipakita daw yung sinceridad po ng ating Pangulo dun sa kanyang pakikipag-reconcile or pakikipagkasundo sa mga Duterte. Ano pong reaksyon ng Malacanang dito? Ulit-ulit, paulit-ulit, uulit-ulitin ko, uulit-ulitin natin. Peke, ang video na siyang pinespread or isiniwalat nitong si Atty. Harry Roque. Dapat pa natin siyang paliwalaan? Uulit-ulitin ko, paulit-ulit na lamang siya. Yusek, follow up lang po. Hindi naman din po batay dun sa video lang yung panawagang magpa-hair follicle test ang Pangulo. Bukod po doon, medyo... Paulit-ulit po ulit? Hair follicle test po ulit? Yun po yung ilan sa tingin nyo ba meron silang karapatang magbigay ng kondisyon kapalit nung sinasabi po ng Pangulo natin na para makipagkasundo? Ang pakikipagkasundo po ay para sa taong bayan, hindi para sa personal na interes ng iba. Alalahanin po natin, maliwanag, uulit-ulitin ko ang sinabi ng Pangulo, sa lahat ng tao, gusto niya pong makipagkasundo para magkaroon ng stability, magampanan ang dapat magampanan at hindi madiskaril ang trabaho ng gobyerno. Ayaw po niya ng away. So, ang awayan na to, ang siya nagpapabagal sa trabaho ng gobyerno dahil puro paninira. Puro fake news na natatanggap ng Pangulo. So, ang pakikipagkasundo sa lahat, hindi lamang para sa mga Duterte, ay tama lang po na gawain ng Pangulo bilang ama ng bansa. Magsasakripisyo na siya kahit siya na po yung sinisiraan, kahit siya na po yung binibigyan na maling kwento at binibigyan at ginagawa ng peke na video. Yan po ang dapat na gawin talaga ng isang ama ng bansa. Salamat po. Follow-up, Ivan Mayrina, GMA Integrated News. With due respect, Yusek, ang sinasagot po ng Pangulo dun sa reconciliation, diretso po yung tanong, ay tungkol sa mga Duterte. He was responding to a question, specifically, reconciliation with the Dutertes. Kaya nga po sinabi niya, opo, kasama ang mga Duterte. Pero wag natin pong isentro sa mga Duterte. Dahil ang sinabi niyang sumunod ay gusto niya pong makipagkasundo sa lahat ng tao. Ito po yung sinabi niya. Ayaw ko ng gulo, gusto kong makasundo ang lahat ng tao. Mas maganda. So, kung isa pong parte ang pakikipagkasundo sa mga Duterte, maganda po yun. But ang malinaw po, the offer of reconciliation should not come with any conditions. Yun po ang gusto nating sabihin. Opo, ito naman para sa taong bayan at para sa bansa. Salamat po. Another follow-up, Pierre Pastor, Bilyonaryo. Hi, Yusek. Dun sa reconciliation and ayaw ng politika, clarify lang po, hindi po ba ipapakita ng Pangulo nahahabulin niya o pananagutin kung nagkasalaman? Nagsisimula? Yes. Okay, kasi medyo meron pong na makikipagbati ba at may ayaw ng politika kung talaga namang nagkasala. Dapat po ba, hindi po ba dapat ipakita ng Pangulo na hahabulin niya ang mga nagkasala? Nung sinabi at tinanong siya kung open siya for reconciliation, wala pong nabanggit na hindi niya ipapatupad ng batas. Wala pong nabanggit na magpapatawad siya kung may nagkasala. So ang reconciliation lamang po ay para hindi na magkaroon ng gulo at para magkaroon nga po ng stability at matupad niya ang kanyang mga pangako sa bayan. Thank you. We have time for one more question. Alvin Baltazar, Radio Pilipinas. Yusek, on other matters naman, may latest ba sa OWA after ng pagkakatanggal kay Mr. Arnel Ignacio? Is there any development sa agency? Opo, sinabi po natin na si former OWA Administrator Arnel Ignacio, hindi po siya nag-resign, siya po ay tinanggal.
Dahil sa mga anomalyang nabanggit na po ito ni Secretary Hans Kakdak. At maliban po dyan, mayroon pa pong isa na makakasama, ang Deputy Director na si Emma Sinclair. Pareho po silang tinanggal, hindi po sila pinag-resign. Ito lamang po ay isang senyales, maaari nating sabihin na ito ay panawagan ng Pangulo sa lahat ng mga nagtatrabaho sa ilalim niya. Nagampanan ninyo ang inyong trabaho. Huwag tanggalin ang pangluloko o lokohan sa inyong pagtatrabaho dahil hindi po mangingimang Pangulong tanggalin kayo sa pwesto. You will all be fired kapag hindi nyo tinupad ang inyong mga obligasyon sa bayan. Thank you very much, Yusek Claire. At bago po tayo magtapos, isa naman pong good news. Gusto niyo po, okay, ito maganda to Gusto niyo po bang maranasan kung paano magtrabaho sa gobyerno? Kung kayo ay college graduate, mukhang hindi na kayo pwede, overqualified, mula 18 hanggang 25 taong gulang, mas lalong hindi. Nasa junior, di ba? Nasa junior or senior college level sa darating na pasukan at mas mababa sa latest regional poverty threshold ang kinikita ng inyong pamilya. May pagkakataon po kayong sumali sa Government Internship Program o GIP ng Department of Social Welfare and Development. 75 ang available internship slots sa bawat DSWD field office, habang 35 intern naman ang tatanggapin sa central office sa Quezon City. Tatanggap ng katumbas na 75% ng regional minimum wage as of November 2022 ang mga intern na kailangang makapagsilbi ng 30 working days. Sa mga interesado, ano pang hinihintay nyo? Apply na. Maraming salamat. Alam ko po, nalungkot kayo sa mga qualifications na akin nabanggit. At muli pong paalala, maaari na po kayong dumulog sa ating ang mga kababayan natin sa 51 bagong urgent care and ambulatory services or bukas centers sa 33 probinsya sa buong bansa. Meron ng 26 sa Luzon, 8 sa Visayas at 17 sa Mindanao na nagsiservisyo na po sa 500 pasyente araw-araw. Target ng Department of Health na makapagpatayo pa ng hindi bababa sa 28 na bukas centers sa buong bansa para mapagsilbihan ang nasa 28 milyong Pilipino na nangangailangan ng accessible at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Sa tandaan po natin, ang proyekto po ng Pangulo, bigas at bukas. At dito po nagtatapos ang ating briefing ngayong araw. Maraming salamat, Malacanang Press Corps. Magandang tanghali para sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga, narito na ang PTV Balita ngayon. Umarangkada na ang ika-65 palarong pambansa na itinuturing bilang pinaka-prestiyosong youth sports competition sa Pilipinas. Mismo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa opening ceremony kagabi sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium sa Lawag, Ilocos Norte. Ang tema ng Palarong Pambansa 2025 ay nagkakaisang kapuluan tampok ang 24 na regular sports. Lalahok dito ang 15,000 na kabataang manlalaro mula sa 20 athletic association sa 18 rehiyon.
Tatagal hanggang May 31 ang palarong pambansa. Kami naman sa pamahalaan, hanggat sa abot ng aming makakaya, ginagawa po namin ang lahat para matulungan kayong maging mahusay na manlalaro. Ngayong araw, dito sa palarong pambansa, kayo naman ang kasali. Sa susunod, kayo na ang kinatawan ng Pilipinas sa Asian Games at saka sa Olympics. Kaya paghusayan ninyo. Samantala, timbog sa entrapment operation sa Maynila ang isang suspect sa Manoy Philippine Coast Guard application scam. Huli sa akto ng mga operatiba ng PNP-CIDG ang suspect na si alias Morris na tumatanggap ng pera mula sa mga aplikante ng PCG. Sa inisyal na investigasyon, nagpapanggap umano ang suspect na may impluensya sa PCG kung saan aabot sa 350,000 pesos ang hinihingi nitong bayad kapalit ng pagtulong sa recruitment process. Isinampana ang kasong estafa laban sa suspect habang pinag-iingat din ng PNP ang publiko sa mga ganitong uri ng modus. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at ilike kami sa aming Facebook at X sa @PTVPH. Ako si Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Po pala si Mr. Luis Akak dito sa bayan ng Paite na sculptor. Influensyado ako ng mga matatandang mag-uukit dito sa Paite. Nung ako ay nasa 20-ang edad na, lagi ako namamasyal sa mga wood carving shop, lalo na doon sa mga matatandang mag-uukit namin na mahusay, magagaling mag-uukit. Pinapasyalan ko tapos tumitingin ako, nag-observe ako kung paano ang pag-uukit, kung paano ang processing, kung paano matapos, hanggang sa mapaganda. Pinanood ko lang tapos nagtatanong-tanong ako, kaunting hunta-hunta. Pagka nalilibang yung mga mag-uukit, ako naman nakatingin pa rin at pinag-aaral ako kung paano ang style o technique ng pag-uukit. Parang gusto ko rin na matuto ng ganun.
nagtatry ako sa aming bahay. Kumukuha ako ng kahoy, nagtatry ako mag-ukit. Medyo sa una, nahihirapan ako dahil parang hindi ako matututo mag-ukit. Sa una, medyo mahirap. Pero pag tagal-tagal na, nakukuha ko ang technique ng pag-ukit. Matagal-tagal na mag-ukit, bumibilis na ako magtrabaho. Dahil nade-develop na yung trabaho ko eh. Nalaman ko na kung paano ang mabilis na technique para doon sa pag-ukit. Siyempre, pagka medyo alam mo na ang trabaho, na drawing na, kita na sa plantilla, ay mabilis na ang trabaho. Pero nung ako'y baguhan, talaga hindi ko maalam kung saan ako magsasapol. Hindi ko alam kung paano matatapos, hindi ko alam kung paano mapapaganda, ganun. Parang ako'y magkukwit na, ako'y baguhan eh. Parang ayaw na yata Pero ang ano na yan, tuloy-tuloy, wag lang magkukwit. Basta't kung ano yung trabaho mo, ituloy mo lang. Trabaho ka ng trabaho. Basta kung hindi mo nagustuhan, another, kailangan mag-ukit ka ulit. Ngayon, sa katagalan na pag-ukit, basta tuloy na tuloy lang, natututunan din naman. Nung ako'y unang-unang, may inukit ako na Adam and Eve at saka si Cain at si Abel. Yun ang ginawa ko nung ako'y baguhan pa. Dinrawing ko, in-sketch ko. Tapos, mahirap yun eh. Medyo intricate na konti ang trabaho. Ginawa ko yun nang ako'y 27 anyos pa lang. Yun na nga, kaya ako nakapag-exhibit sa Mabini, sa Vizcara. Nakita nila yung trabaho ko. Yung dalawang yun, hindi ko alam kung sino kumuha, yung kauna-una akong trabaho. Pero hindi pa masyado kagandahan ng trabaho. Pero sana, ang nangyari, hindi ko binenta yun. Ini-stock ko dito para makita ko yung una kong trabaho. Kaso nga, may bumili. Maganda naman ang presyo, kaya naibenta ko na gano'n. Nung ako nag-aaral ng fine art, hindi ako nakatapos eh. Hanggang third year lang ako. Handicap na ang pera ng aking father, medyo mahirap lang kami noong araw. Ngayon, ang ginawa ko, nag-apply ako sa advertising agency. Natanggap naman ako sa Makati. 1 taon ako doon. Tapos naging illustrator ako sa comics noong araw. Kasi ako illustrator lang, hindi pa ako maalam mag-ukit noon. Tapos sa mga Bookman Printing at saka sa kay Manggi Press, naging book illustrator ako. Hanggang sa nanawa na ako. Halos 7 years ako sa Manila na illustrator. Ako, ang kita ko lang pambinata lang. Kasi dito sa pipeline, naging carving capital kami. Hindi deklara ni Gloria makapagal nung kanyang pamamahala. Ngayon, naisip ko, i-focus na attention dito sa wood carving. Nakita ko naman na meron daw naman akong yung kinamalayan sa pag-ukit. Dito sa bahay ng pipeline, nakilala na ito na carving capital. Kaya pinocus ko na attention ko sa pag-ukit. Kung baga sa dito na, ito na ang trabaho ko. Pag-ukit ko ng ganayon, may nakakita. May-ari ng gallery sa Manila. Nasabi meron daw akong potensyal, maganda ang trabaho. Kaya ituloy ko raw. Mag-ipon ako na maraming ukit. Siguro mga 45 o hanggang 50 pieces. At i-exhibit daw namin. Ngayon ako, sabi ko, wala pa ho akong pera para makapag-ipon ng ganon. Ang ginawa na sabi, every 15 days, pumasyal ka sa akin sa opisina. Bibigyan kita ng finance. I-finance down ako para makapag-ukit ako ng marami. Nangyari yun. Pumupunta ako every 15 days doon. Binibigyan ako ng pera. Tapos ukit na ako na ukit. Dahil may pamilya na ako noon eh. Pagka walang pera, hindi kami kakain. Kaya ang nangyari, binibigyan nila ako hanggang sa makaipon. Na makaipon ako na ukit, nag-exhibit nila. Talaga napakahirap kasi gustong-gusto kong makagawa ng ukit na na-inspired ako. Hindi ako makagawa-gawa dahil walang pera. Magka-pera ako, bili lang isang troso lang gano'n, siya gagawa na ako. Pag natapos na yun, wala na. Ngayon, yun ang hirap nung wala kang financial na support. Ngayon, kaya naman ako nagka-financial na support, gawa rin naman na may-ari ng gallery. Binibigyan nila ako ng every 15 days ng kailangan kong halagang pera. Tapos, pagka-exhibit, ako binabawas yung
yung aking tinabahong gano'n. Naku, napakalaking epekto yun. Kasi unang-una, kailangan magkaroon ka ng gamit. Kailangan may wood carving tools ka. Hindi ka naman makakaukit ng walang wood carving tools. Kailangan may gamit ka. Kailangan kumpleto ang 100 pieces ng mga pang-ukit. Sumagi sa isip ni Sir na dapat pa bang ituloy? Ganito kahirap. Oo. Sumasagi sa isip ko dahil pagka hindi ako naging wood carver ng pipe, frustrate ako. Parang bigo ang pakiramdam gano'n. Pero ngayon, yung father ko, nung ako'y high school pa, pinagpagawa na ako ng 10 pieces na wood carving tools. Tapos yung aking grandmother, pinagawa ako ng 5 pieces. Ngayon, nung ako'y nagkapera, ako naman nagpagawa ng mga iba kong pang-ukit. Dahil kung walang pera, napakahirap bumuo ng makumpleto mga gamit sa wood carving tools. Hindi lang ito, kailangan meron kang clamp, meron kang kumpletong gamit, meron pamputol, power saw. Kailangan may financial. Buti na lamang, noong una ako'y kinakabahan, baka hindi bigyan pansin ng mga collector, mga art lover, yung mga trabaho ko. Ngayon, nakita ko maraming tao, maraming sasakyan doon sa tapat ng gallery. Nakita ko naroon lahat ang puntahan pala sa akin. At napansin ko na almost half ng aking trabaho ay sold out na. Sabi nung may-ari ng gallery, successful tayo. 1 month tayo mag-exhibit pero first day pa lang is sold out na ito, almost sold out na. Kaya sabi ko, nasayahan naman ako. Hindi ko akalain na gano'n na makikita ko doon sa hall ng gallery. Punong-puno ng tao ng mga collector. At napansin ko na sa unang exhibit ko pa lamang, medyo tagumpay yata. Natutuwa naman ako at binibigyan ng pansin o pahalaga ng mga art lover yung trabaho. Yun, napansin ko na tagumpay na naman ako. Kaya every other year, itong ikalawang taon, nag-exhibit ako sa Genesis. Hanggang sumapit na yung 19, marami na akong exhibit na sunod-sunod. Pinupuntahan na ako dito ng mga collector. May sarili na akong buyer, pinupuntahan na ako. Kaya hindi na ako nag-exhibit simula nun. Kasi nakikilala na. Madaling makilala kasi pag nag-exhibit, pinupuntahan. Napansin ko na magandang kabuhayan ito. Kasi nasa sarili ako at wala akong boss na katulad sa mga ibang na may boss na kailangang pagpursigihan mo yung trabaho. Ngayon, itong sa sarili, pwede kang magpa-relax. Pagka-condition sa ka magtatrabaho. Pagka walang order, tigil muna, patulog-tulog muna, o pahinga muna. Gumaganda ang trabaho. Dumadami ang buyer. At pinupuntahan na ako, nababalita na. Sasabihin yung iba na medyo kilala na kilala na yung sculptor ito. Pinupuntahan, bibili na. At habang tumatagal, mumamahal na ang trabaho. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yang mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes at Huwebes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV.
pagka medyo nawawala ang kahoy, minsan walang ma-order na kahoy, walang makuha ang kahoy. Yun ang medyo challenge sa amin na apekto sa amin yun dahil pag nawala ang kahoy, wala ring order. Maski may umorder, hindi mo magagawa kung walang kahoy. Maraming challenge na ang katulad na yun, yung sa kahoy. Pagka umorder ka, tumatagal na hanggang 3 months bago dumating. Kung minsan wala pa. Kaya yun ang mahirap sa amin. Batikuling wood, bukod sa softwood, madaling ihubog ito. Hindi, not unless kagaya ng Nara na Molabe, medyo matagal locating. Kaya lang ang presyo ng time is nitong batikuling. Uukitin yun, pero mahal na kaunti ang bayad. Hindi katulad ng batikuling na softwood, pero mahal din ang bayad. Kaya lang, natuyo na yata ito. Yung batikuling wood, hindi naman ito kasama sa ban. Kasi itong batikuling wood, katulad sinabi ko na ito ay softwood na ang bunga ng kahoy na batikuling, pagka pumatak, tumutubo. Kaya kung saan tumutubo yung kahoy, 1 year or 2 years old, gano'n. Pag pinutol yung pinakamalaking kahoy, may mga kasunod na tumutubo na. Kaya ito hindi nawawala ang kahoy. Since 18th century pa, panahon pa na Kastila, ibinaband na, pero tuloy pa rin ang kahoy. Hindi na kailangan magtanim ng mga kahoy na gano'n, batikuling. Not unless kagaya ng Molabe, Nara, Kamagong, yun ay talagang napakahirap. Yan ang talagang bawal. Hinihintay ko lang sila para mag-plan. Ito nga pa ng pangukit na ko. Itong mga lukob, ito kung tawagin lukob, yung U-shape. Maliit na U-shape hanggang sa palaki-palaki. Kung tawagin na lukob. Ito naman, kung tawagin namin landay. Ito landay. Akala mo pait pero may counting ano lang. Pagka umano na, landay pait na, landay lukob na kung tawagin. Lalo na pagka ganito, lukob na. Lukob na. Lantay lukob. Pagka naman, itong B-shape, makikita nyo B-shape, merong B-shape na paliit naman. Ito ginagamit sa pagkakat ng mga bawa. Itong pangukit na may pali-paliho, ito kaya lang paliit ng paliit, palaki ng palaki. Yung mga 50 pieces, pwede sa pasimula. Sa pasimula, pwedeng yan lang. Ngayon, pagka nagpe-finishing touch na, kailangan na buksan yung ibang pang-ukit. Marami pang pang-ukit ako dito. Yung mga maliliit na pang-ukit para pang-mukha, pang mga kamay-kamay, mga dali-dali rin ganito. Kailangan maliliit na pang-ukit ang gagamitin. Pero iisa na ang shape yung, kaya lamang maliit ang shape. Katulad ng lukob, may maliit, may malaki. Pero pagka nagbabagwas ng malaking, meron akong pang-ukit na malalaking ganito kalalaki. Merong lukob, merong landay, merong pait, merong lukob na lukob, gano'n. Kaya ito, depende sa paggamit mo sa shape na yung paggagamitan. Nung ako'y nag-start pa, una, mga tenga-tenga, tsaka yung mga flat relief, yung mga mural na mga maninipis. Yun ang starting point na para madaling matuto. Kailangan madali muna ang gagawin. Tapos pagka natuto ka na isang sa akong tenga, ginagawa ko para lang matuto. Tapos nagsisimula ako sa kamay, sa paa, tapos hanggang sa mukha, hanggang sa matutunan ng whole body, gano'n. Madali namang matutunan kasi makikita mo naman sa mga illustration, pagka nakadrawing ako ng rough sketch, naroon na yung uukitin ko. Napakalaking bagay sa akin yan. Nang ako illustrator, katulad nito, dodrawingin ko ito. Kung
Kung ika-illustrator, magagawa mo yan, mapapalaki mo, gano'n. Ngayon, kung di ka maalam mag-drawing, yun ang problema. Kung paano mo gagawin yung okit na walang drawing, yun ang mahirap. Kaya napakalaking bagay na ikaw may talent ng pag-illustration. Magagawa mo yung tamang shape ng tayo action, facial expression, anatomy. Kasi ito, anatomy na ito eh. Pag ito mga nude, masarap ito yan. Pag matala sa kahit mahirap yun, siyempre sa pagpipiyaga na pag-aaralan mo na papaganda yung trabaho. Una-una, kasi kailangan na magaling ka sa pag-blocking. Yung blocking kasi yan ang opening ng pag-uukit. Pagka na-block mo na yung trabaho, susunod ng detailing na. Pag di-detailing, medyo matagal na konti kasi yun doon na kinukurti yung trabaho. Kailangan mapaganda na yung detailing. Pangatlo, surfacing. Yun naman bayaw ko ngayon na nagsusurfacing. Yung kinikinis, yung dana pang okay, nililinis hanggang pasulok-sulok ng surface. Kailangan kinis yun. Dahil pagka sinanding na yun, dinarnis, kailangan maganda yun. Kaya ang last touch namin, sanding and varnishing. Pero pagka religious item naman, ang aming finishing touch ay yung pintura. Pinapipinturahan namin sa labas yung religious item. Katulad nitong Pope dyan po. Dito namin pinapinturahan yan. Ang una, pinakamahirap na part ay mukha. Kailangan kasi may mga expression ng mukha eh. Yung facial expression ng umiiyak, facial expression ng tumatawa, na nagagalit. Kailangan tama sa anatomy ng mukha yung gagawin. Pangalawa, mga mahirap kamay. Pangatlo, paa. Ngayon, yung katawan, madali namang gawin ng katawan. Dahil ipoproportion mo lang ito sa mukha, magagawa mo na yung katawan. Ang aking style ay conservative. Yung talagang parang buhay, hindi yung abstract. Kaya influensyado ako, kaya ako'y ganado mag-work ng mga ganito. May makikita mo mga native, mga kalimitan mga ginagawa ko yung mga native, mga Filipino motif na makikita sa paligid, mga bata naglalaro, katulad ng palo sebo, luksong tinik, yung lahat ng laro ng mga bata, ginawa ko na. Tapos yung mga makikita mo mga kasipagan ng mga nasa bukid, mga nakasakay sa parago, sa kalabaw, na kumuha ng mga prutas, kumuha ng mga panggatong, gano'n. Lahat ng mga trabaho kung makikita nyo, puro Pilipino. Walang foreign motive. Makikita niyo yung facial expression sa action. Pagka nakita yung trabaho na varnish finish lang, ak nito, identity ko. Ganun. Pag nag-uukad kayo, sir, katulad ng nangyari po kanina, ano po yung remedyo po kapag halimbawa natatanggal po? Itong Loctite, ito seconds lang eh. Numinikit na. Ang problema nga ngayon, pag malamig ang panahon, hindi agad dikit. Yun namang pag malaking part na epoxy naman. May epoxy kami na yun ang ginagamit namin para dumikit yung Halimbawa, ang karye ko lang dito, malaki-laking part na, epoxy na ang ginagamit. Ito pag malaking part na, epoxy ang gagamitin. Pero pagka yung ganito lang kaunti lang, pwede Loctite lang. Kailangan lamang pagka finishing touch, medyo nilalight antique para hindi makita yung tuksong ng kahoy. Ang nakaka-epekto sa akin pag nagkakaedad, medyo humihina ang aking yung kamay na yung pagtatrabaho at yung nabablocking ko ng 3 hours o 1 day lamang. Ngayon tumatagal na 1 week na. Kasi sa pagkakaedad, medyo may nginig na konti yung kamay. Nawawala na yung power na kagaya na napakabilis mag-okay. Yung wala pang nginig malakas pa ang braso ng araw. Ngayon, medyo tumatanda na kaya parang nawawala na yung
Portrait ko na ako'y bata pa. Ito mga ginawa ko lang para preparasyon sa exhibit. Ito naman yung mga batang naglalaro na nasa bangka, may kasamang tuta. Tapos yung lover, magkasintahan na nasa bangka na nag-enjoy sila sa pagpunta-punta kung saan-saan. Ito, umabot na 60. Ito, ganun din, 60 rin. Depende sa ano. Ito mahal, medyo 150 ito. Umabot na 150 dahil buod ng twisted mahirap ukitin. Ito, nagpapasuso. Yan, umabot ng mga 80. Ito naman, yung mga bata naglalaro. Makita niyo ito, nagjojolen, nagjajack and poy. Ito naman, nangingisda. Ito naman, kung tawagin sa amin namote, may mga prutas at saka gulay na binababa na. Ito naman mga bata naglalaro, patong-patong kung tawagin. Nagpapatong-patong. Ito naman, nagtitinda, peddler. Nagtitinda ng prutas o kung anong ano. Ito naman, mother and child. Ito nangangaruling. Meron kang nandito, sir, na parang pinaka-personal favorite mo, sir? Ayan, yung San Miguel. Yan ang naging favorite ko dahil ito yung bukod sa ma-intricate. Pinakita ko pati yung mga anatomy nito. Antique na ito, 2014 pa. Mga religious item ginagawa ko. Ito yung not for sale kasi ito yung pang-center of attraction ko ito. Ito naman yung mga native, mga bagobos, agta. Ito rin nakasama sa native. Dito sa may parang sentimental po ba kayo na-design? Ito, La Sombra. Ito yung sa comics noong araw kay Francisco Cochin. Maraming makikita kayo dito. Ito naman, nagtitinda ng taho. Itong ganun, kung maliit ang detailing, tumatagal siya ng 1 week sa detailing. Pero sa blocking, mga 2 o 3 days lang. Tapos sa surfacing, yung paglilinis, tumatagal siguro ito ng mga 1 linggo, gano'n. Hindi na-anay, sir. Hindi naman. Kasi itong batik ko din, hindi na-anay. Kaya nga sinabi ko sa inyo, may amoy, ano? Ayaw na anay doon sa amoy. Parang yun ang natural treated na wood. Doon sa mga nasa museum. Ang kaibahan lang, maliliit ito. Ito lang ang malaki-laki. Yung mga nasa museum po, for sale din po yun? Hindi. Yung mga hindi na... Lifetime na yan Lifetime. Kasi hindi yan binabayad ng tax. Okay. Para pangpakita lang sa mga tao. Ganun.
museum nag-start nung may nakilala kaming ambassador ng Spain, ng Filipino ambassador sa Spain, si Ambassador Carino, tsaka si Mr. Boy at Palma, magkabarkado sila na parehong art lover, mayayaman. Na yung anak ko naman, nagtuturo sa Benil. Ngayon, yung tatlong yun, nagkaroon sila ng vision na magkaroon ng museo dito sa Paitay para puntahan ito. At yung vision nila na mission, naging mission na para magkaroon ng gallery dito, bibigyan ako na konting financial niyan sila hanggang sa mabuo namin itong museo. 2018, nagkaroon ng katuparan dahil nagkaroon ng pera para pagpapagawaan itong museo. Ngayon, napansin naman namin na talaga namang pinupuntahan ng mga estudyante. Sa USP, nasa 5,000 student na pumupunta ito na 5 consecutive days, 5 o 4 buses a day, gano'n. Na nagkakaroon ng mga estudyante kagulo rito. May mga nag-interview, may mga nagtatanong. Tapos, siguro 50 student nasa loob ng museo, yung 50 student narito sa nagtatanong. Tapos palitan ulit, nagsaswap naman. Yun naman nagtanong sa akin dito punta ng museo at yun nasa museo pupunta rito. Every day to 5 consecutive days, gano'n na nangyayari. Kaya natutuwa ako at bagamat totoong mahirap, talagang nakakapagod. Kasi sa pagtatanong ng mga estudyante, meron burgis, hindi ako masyadong magaling mag-English. Yun, nangyayari naman na natutuwa ako pinapahalagan. Marami naman na mga estudyante na interesado. Kaya lamang, hindi ako pwede magturo sa mga taga-ibang bayan dahil wala silang tutuluyan dito. Ito yung mga taga-Paitay. Tapos ito, akin. Simula dito hanggang sa likod akin naman. Ito yung mga ginawa ko, mga unique items sa religious item. Ito yung ginawa ko. Ito yung ivory. Ay, na-force dito. Pero ano naman, kung gusto nila na magpagawa, medyo babaguhin lang ng konti. Yung di the same, hindi pareho-pareho ng mga nalito. Babaguhin ng konti. Naman ay welcome diyan. Karamihan na nagiging namin mga estudyante nga. Pero yung mga nagwo-walk-in, may kumisan merong pamilyahan, merong dumadating na galing sa ibang bansa, galing sa state, nagpupunta riyan. Kino-congratulate naman at maganda raw ang trabaho naman nagugustuhan. May mga foreigner na pag nakita yung trabaho ay gusto magpagawa, ang problema lang kung paano dadalhin sa ibang bansa. Yung gano'n. Yung trabaho, gano'n. Successful naman ang naging namin dito. Sa museo, pinapasyalan, maraming nagpupunta. Ang kalimitan pa nagpupunta rito, mga taga-ibang bayan, malayong lugar. Pero yung mga kababayan ko, hindi ito pinupuntahan. Nararamdaman ko na successful ako dahil pagkatapos ng pagtingin nila sa museo, pagtingin dito sa mga group picture, okay, picture tayo, picture. Pa-picture kami sa iyo, may mga nasasabing ganyan. Para paramdam ko, artista ako. Pa-picture tayo, narito lahat yung mga estudyante, narito lahat yung mga foreigner na Sa buong Asia, nagpunta na rito yung mga iba-ibang bansa na nagtatanong na kung paano pag-uukit. Sinasagot ko, okay naman. Imagine nyo na po ba naaabot kayo sa ganitong level po na magkakaroon ka ng museo? Hindi ko nga akalain na umabot sa ganito yung aking na maging successful naman kahit paano. Baguhan pa,
Parang iniisip ko lang noon, mag-ukit lang na mapaganda ko lang ang trabaho ko, okay na sa akin yun. At kumikita ako ng sapat sa pamilya, ay okay na. Yun lang ang iniisip ko. Pero sa katagalan, hindi ko akalain na may nakikilala akong ambassador, may nakikilala mayayaman na gano'n na pumunta sa gallery nung ako nag-exhibit. Ay habang nagpupunta sila, habang nagpapagawa sa akin, umuwi ng Paite. Umuwi dito siya. Maraming trabaho akong natatanggap, gano'n. Masaya na ako sa gano'n. Pero hindi ko akalain na magkaroon ako ng sariling museo, na nagkaroon ako ng sariling bahay. Masaya na rin, napakasaya naman at kahit sa pagkakaedad ko, may nakikita akong wala akong nais na dahilan. Parang iniisip ko lang maging successful ang trabaho ko. Yung makita ng mga buyer, mga collector, mga art lover na maganda, okay na sa akin yon. Pero hindi ko akalain na maging successful naman na magkang museo, gano'n. Dahil sa plano ng mga kapwa rin namin na magtayo ng gano'n, nagkaroon ng katuparan. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Lani Gadon, live dito lang sa PTV. Culture in the Philippines is also one of the most oldest art forms in the country. It is very vital because it is ingrained in our culture, in our beliefs, and in our traditions. Particularly in our beliefs, most especially sa beliefs po ng ating mga ethno-linguistic groups dito sa ating bansa. Paeta is considered to be the carving capital of the Philippines. Our Filipino sculptors are very ingenious and excellent. They are very ingenious in a sense na they were able to source local materials and transform it to a very excellent masterpieces. Noong panahon, may mga nag-uukit na dito pero ang inuukit nila bangka. So may dumaang pare, tinanong ng pare, anong lugar ito? So sa salitang Spanish. So yung mga nag-uukit ng bangka, ang pagkakaintindi niya doon sa tanong ay anong tool ito? Yung anong tool yung ginagamit niya sa pag-uukit ng bangka? Di ang sagot ng carver ay paet. So yun yung pumasok sa isipan ng mga pare na yung lugar na yun ay paet. So nagkaroon ng intonation, paete. So every time na pupunta sila doon sa lugar na yun, ang pagkakailam nila ay paet. Doon nag-umpisa yung salitang paete, doon sa tool na paet. Paet is a kind of chisel. Hanggang sa lumipas yung panahon, ang tawag na niya sa lugar na yon ay paete, kung saan nag-umpisa yung pag-uukit. Pero mostly ang inuukit nila ay bangka kasi ang pangunahing trabaho nila noon ay pangingisda. Hanggang sa lumipas yung panahon, hindi lang naging bangka, naging muebles, tapos lahat ng klase ng kahoy ay inukit na nila. So bukod dun sa kahoy, iba-iba na yung naging medium nung pag-uukit nila. Nakasama na dun yung yellow, prutas, ice, chocolate, butter, inuukit na rin dito. Ang paete, carving capital kasi iba-ibang klase ng medium. So noong 2005, na-declare ang paete bilang carving capital kasi iba-ibang medium yung inuukit. Kaya carving capital siya.
isa ka kasi una-una hindi siya ordinary wood carver. So isa siya sa master sculpture talaga. So makikita niyo yung detalye ng anatomy ng mga inuukit niya, kitang-kita. Kaya lang, minsan, ang problema doon, nauubos na rin yung mga magagaling naming wood carver. Kasi yung mga wood carver namin, natuto na rin silang mag-ukit ng prutas, tsaka yelo, na in demand sa abroad yung pag-ukit ng prutas tsaka yelo. So minsan, di natin masisisi sila dahil mas malaki yung compensation na kukuha sa abroad. Kailangan nang gawin ng LGU, mag-train ka ng bago para makita mo yung mga potential na artist. So nagkakaroon kami ng workshop as early as 7 years old. Doon na namin ginagawa yung clay sculpture, soap carving, fruit and vegetable. So para makita mo yung potential na susunod na artist. Libre yun. Yun ay kinakandak ng tourism office sa munisipyo para isagawa yung ating summer workshop. So hindi lang naman yung wood carving, pati yung mga painting lesson, yun, in-incorporate din namin. Panahon ngayon, mas nabibigyan pansin nila yung mga gadget. Pero may ilan, may natitira pa rin na interesado dun sa ating skill. So yun yung tututukan namin ng pansin at minsan, sila rin yung aming pinapadala ng sulat para ituloy yung mga part 2 or session 2 o kaya session 3 para sa workshop. Kasi kailangan mo i-improve sila kasi yung potential nasa kanila. Yung ibang mga bata, pag nakita namin interesado, kumukuha kami ng matatanda para magkaroon pa ng tutorial lesson yung mga bata. Una-una, kailangan mo dyan ng manpower tsaka supply ng kahoy. So, ang LGU, nung nagkaroon ng Balticuling Plantation, yung Balticuling Plantation na yun ay under supervision ng Laguna Polytechnic State University, College of Agriculture. Sila yung nagsusupervise para dun sa ating Balticuling propagation kasi yun yung magiging main supply ng kahoy dito sa Paite. So pag marami kang supply ng kahoy, siyempre, tuloy-tuloy yung wood carving industry. Napakahalaga nun. So, ang ginagawa namin, from generation to generation, pinapasa na yung skill. Kasi, yun yung traditional handicraft tsaka cultural heritage na ng Paite ay yung wood carving. So, kailangan maging buhay yung aming kultura ng pag-uukit. Meron silang one-man exhibit, kaya group exhibit. Humingi sila ng assistant para sa transpo, sa promotion, tapos sa mga other expenses. Kasi hindi basta-basta makakapag-show ka dito. Usually, nasa Manila yung mga gallery doon. So, kailangan mo ipakita yung showcase yung mga talent ng Paite. So, ang LGU ng Paite, kailangan supportahan mo sila. So, unang-una, yung pagta-transport ng mga items, medyo kailangan talaga ng assistant. So, yung ilang araw na lang pag-stay doon, so kailangan mo rin bigyan ng another food assistance. Nag-assist naman ang munisipyo, especially tourism. Tapos, bukod pa doon, sa kailangan mo i-promote sa social media yung kanilang mga product. Kaya po kami nagpunta roon for the first time. Proud ang Paite at pag sinabing ukit ay Paite yan. Kasi nga, nung nakaraang isang buwan lang, nagkaroon ng ice carving competition sa Finland. So merong sumali doon, Team Paite. Representative siya ng Philippines, pero Team Paite siya. Yun ang pinagtaka nila, sila ang nanalo sa dual competition, single competition, saka group competition. Puro grand winner. Nagtataka sila, wala namang yelo sa Pilipinas. So, na-train na talaga sila dito sa Paite sa pag-uukit ng yelo. Yun nakaka-proud dahil hindi lang yung talent ng Paite nagiging global na, global recognition na siya. Pag
sinabing wood carving, ito yung mukha ng paite. Kultura ng paite ang wood carving. So kailangan i-improve pa rin kahit na-establish na namin noon pa. Kasi ganun din nangyari nung matatandang sculpture namin. Minana lang na nila sa kanilang mga magulang, lolo. Kaya lang, itong time na to, nagkaroon sila ng opportunity abroad. So dun medyo nahirapan ng LGU na maghanap ng bago at ipasa yung dating kaalaman sa mga susunod pang henerasyon. Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Mag-ingat sa iba't ibang uri ng information disorder. Ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay misinformation. Maling impormasyong ipinakakalat nang hindi alam na ito ay peke. Halimbawa, ay ang pag-share ng hindi kumpirmadong pagpanaw ng isang tao. Malinformation. Impormasyong may katotohanan, ngunit may masamang motibo. Halimbawa, ay ang pag-upload ng screenshot ng pribadong pag-uusap. O disinformation. Impormasyong pawang kasinungalingan at ginawa lamang upang makapanloko o manira. Halimbawa, ay ang pagbebenta ng peking gamot. Upang hindi mabiktima, tandaan lamang ang 3 C's. Content. Tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Context. Intindihing mabuti ang post o impormasyon upang makuha ang tunay nitong mensahe. Critical thinking. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. Tandaan, huwag hayaang maging fake. Ang fact. Pangarap ko lang naman na katulad ko ngayon, tumatanda na maging National Living Treasure ako. Yung gamaba, napakalaking halaga yun. Kasi karangalan ng bayan namin yun eh. Pagka naging gamaba artist ako, ibig sabihin, katulad na yun si Botong Francisco sa Angono, naging national artist. Karangalan na Angono, marami nagiging artist na mga Angono. Very important na we preserve the art of sculpting and preserving Philippine sculpture because it shows, it illustrates our way of life as Filipinos. It illustrates and displays our beliefs, and it shows the artistry and the artistic heritage of our people. Continue to do art and visit the National Museum and other museums all over the country. For sure, you would be inspired to do more art and to be excited rin, and hope to feature your works here at the National Museum. Ready naman ang tourism. Kaya lang, ang tumatawag sa amin, yung Laguna Tourism. Sila yung nagmumukhahi na i-nominate namin si Amang Luis para maging siyang national artist. May mga certain requirements na kailangang paghandaan. So, hindi naman namin masasabi at baka yung aming woodcarver ay mga nag-aalisan at may opportunity sa abroad. So, kailangan improve mo pa rin at i-train pa yung bago. So, tuloy-tuloy lang para yung generation to generation ay makontinue. Ang
lagi kong paalala sa kanila, huwag silang titigil, magtiyaga lang. Kasi ang mga baguhan, pagka hindi nakapagtrabaho, iiwanan nila yung trabaho, ayaw na. Ngayon sabi ko, magtiyaga lang kayo, tuloy ang trabaho. Pagka naramdaman ninyo na medyo tinatamad kayo, pahinga muna, saka nyo balikan yung trabaho. Kasi maraming karamihan ng mga nag-uukit. Maraming pinag-aaralan sa pag-uukit Kailangan sukat ng tao, alam mo. Paghahasa ng pang-uukit, kailangan alam mo. Pagka hindi ka magtitiyaga dito, mag-quit ka. Talagang hindi ka na magtutuloy ng pagtatrabaho. Ang aking masasabi lang, kailangan may sarili kang gamit na pang-uukit. Kompleto, mga 100 pieces. At kailangan maalam ko maghasa ng pang-ukit. Kailangan matalas ang gamit para makapagpaganda ng trabaho. At kailangan tuloy-tuloy lang. Huwag kang mag-quit. Pagka nakakaramdam ka ng hindi magandang trabaho mo, try another, try again, try and try. Hanggang sa maging successful ang trabaho. Ganun. Magandang umaga, nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ibigay ang anggarang tulong sa mga apektado ng malawakang pagbaha sa Maguindanao del Sur, nagsagawa ng relief operations ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Ngayong araw, karagdagang 2,500 na charity timba ang ipinadala ng PCSO sa Maguindanao lula ng C-130 plane ng Philippine Air Force. Naglalaman ito ng bigas, instant noodles, canned goods at bottled water. Una nang nagpadala ng 1,000 food packs sa PCSO kung saan pinangunahan ng relief ops ng kanilang authorized agent corporation sa probinsya. Aabot sa 8,000 pamilya sa 16 na barangay sa Datubiang, Maguindanao del Sur ang apektado ng pagbaha bunsod ng pag-ulang dala ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Alamin naman natin ang update sa paglalayag ng atin ito koalisyon para sa ikatlong civilian mission sa West Philippine Sea. Mula kay Rod Lagusad, live, Rod! Patrick, nagsimula ng maglayag ngayong araw ang atin ito coalition para sa ikatlong nitong civilian mission sa West Philippine Sea. Ngayong umaga ng linggo ay nagsimula ng bumiyayang MB Kapitan Felix Oca sa kaya mga volunteers ng atin ito coalition kasama ng local at international media. Mula Maynila ay biyaheng El Nido, Palawan ng atin ito para sa unang bahagi ng isasagawa nitong sea concert. Balikan natin mamaya ang report ni Rod Lagusan. Yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at ilike kami sa aming Facebook at X sa @PTVPH. Ako si Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong, Pilipinas. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang magandang bagong Pilipinas. Diretsahang usapan ng mahalagang isyu sa bansa kasama ang mga kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan. Mula sa Presidential Communications Office, ako po si Weng Hidalgo.
Mula rin sa Presidential Communications Office, ako po si Cheryl Mundo. Ihahatid namin ang mga programa at serbisyo para sa taong bayan. Tutok lang, narito na ang Bagong Pilipinas ngayon. Asahan na ang pinalakas at pinalawak na serbisyo ng mga ahensya ng pamahalaan alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ito'y sa nakatakdang pagbubukas ng Presidential Action Center sa mga susunod na araw. Isa itong one-stop shop sa mga ahensya ng pamahalaan na nagbibigay serbisyo at tulong para sa taong bayan. Kabilang dito ang legal assistance, medical, pinansyal at iba pang basic services na ilalapit sa publiko. Sa pamamagitan din nito ay agad na matutugunan ng mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan ang problema o reklamo na idudulog ng ating mga kababayan. Mga serbisyong ibabahagi ng SSS gamit ang eGov app ating pag-uusapan kasama si Sir Carlo Villacorta, ang Vice President for Public Affairs ng Social Security System. Sir Villacorta, magandang tanghali at welcome po sa Bagong Pilipinas ngayon. Isa pong karangalan sa akin ang maging bahagi ng programa ninyo, Bagong Pilipinas ngayon. ASEC Weng and Director Cheryl ng PCO. Karangalan pong mapasali dito sa inyong programa. Maraming salamat. Okay sir, una po sa lahat, para mas maunawaan ng ating mga miyembro, meron pong My SSS mobile app, My SSS website, at itong eGov app na kaisa rin ng SSS. Ano po ang pagkakaiba ng mga ito? Ang My SSS mobile app ay isang app po na pwedeng i-download ng libre sa kahit anong app store para po sa pinakaakmang pakikipag-ugnayan sa SSS gamit ang personal na gadget, ang ating cellphone. Ang website naman po ng SSS, ang www.sss.gov.ph, ay hindi naman nangangailangan ay pwede nating gamitin sa computer, sa ating desktop o laptop computer para po makapag-login at makapag-transact po sa SSS online. Ngayon po kasi ASEC Weng and Director Cheryl, lahat po ng benepisyo at pautang na SSS ay nai-file na po online. Kaya hindi na po kailangan ang pumunta pa sa branch ng SSS para lang po makipag-transact sa SSS. At panghuli, itong eGov app naman po, ang SSS po ay nakikiisa sa napakahalagang programa ng Department of Information and Communications Technology para maipagsama ang lahat-lahat ng serbisyo ng pamahalaan sa iisang app. So patuloy po ang integration ng mga sistema ng SSS kasama ng marami pang ibang mahalagang ahensya ng gobyerno dito sa iisang app para sa isang gadget na lamang po makikita ng ating mga kababayan ang iba't ibang ahensya para sa iba't ibang pangangailangan. May follow-up lang ako. Doon sa My SSS, nandun din po yan sa eGov app. Yes, pwede po ang eGov app po ay napakaganda. Mula po sa loob ng eGov app ay may mga maaari kayong pindutin na link para po dumiretso sa inyong My SSS account. Ilalagin nyo lamang po ang inyong credentials at marami pa pong ibang functionality sa loob po ng eGov app. Sir, meron po ba kayong enhancements na ginawa para po kung gagamitin ng SSS members ito pong SSS feature sa eGov app? Patuloy po ang pakikipag-ugnayan ng SSS sa DICT dito po sa larangan ng integration ng sistema. Sa ngayon po, ang pagkakaunawa ko po ay appointment system po ang iuuna diyan sa eGov app para po makapag-access ng appointment, makagawa ng appointment sa ating national government centers na pinaproject ngayon ng PCO.
PCO. So doon pa lang muna ang umpisa, appointment system, pero siyempre sa pagpapatuloy ng integration, parami po ang magiging services online na maaaring mapakinabangan na ating mga miyembro. Sir, paano naman po makakatulong yung SSS sa eGov.ph app sa mga miyembro na nasa malalayong lugar o yung mga OFW natin? Opo, so ang SSS sa loob ng eGov app ay nagbibigay po lamang ng isa na namang dagdag na platform kung saan ang mga OFWs o ang mga overseas Filipinos ay maaari ring ma-access ang SSS. Kasi pag nakikita ng ating mga kababayan na nasa iisang app na lamang ang lahat ng serbisyo ng pamahalaan, mas malamang doon na lang sila mag-i-interact sa atin, hindi ho ba? So yun po. Sir, dito naman po sa paglulunsad ng Presidential Action Center sa eGov app, paano po ang magiging coordination nito sa mga gusto pong dumulog, particular po sa SSS? Opo, nabanggit ko na po ng maaga kanina, sa umpisa po ay appointment system ang kapakinabangan ng miyembro na gustong pumunta sa Presidential Action Center na programa po ng PCO at sa mga susunod na mga linggo o buwan, ipapatuloy pa rin po ang integration para mas marami pong serbisyo ang mailagay ng SSS diyan po sa loob ng eGov app. Pati rin po yung mga services na makikita nila sa National Government Center po na ilulunsad sa lalong madaling panahon. Sir, gaano po kadaling gamitin ang SSS sa eGov.ph app para sa mga miyembro nito at paano po ninyo ginagabayan yung mga nakatatanda, lalo na yung hindi mga masyado mahilig syempre o hindi marunong gumamit ng mga gadgets? Ayan. So, Asekweng, Director Cheryl, depende po kung sino yung tinatanong natin kung sa pagsagot ng tanong na yan. Kung ang kausap natin ay Gen Z, medyo tech savvy po sila, madadalian po sila sa pakikipag-interact po sa eGov app. May challenge lamang po sa mga senior citizen na siguro ngayon na dinatnan ng eGov app ngayon. Kaya kailangan gabayan natin, sama-sama tayo, lahat ng ahensya ng pamahalaan. Ang SSS po ay mayroon kaming mga member service representatives na magiging gabay nila sa pagpunta sa SSS branch at pati na rin dito sa National Government Center na itataguyod po ng PCEO. Sir, ayon po sa DICT, nasa mga ahensya po na integrated sa eGov app ang kapangyarihan para proteksyonan ang mga personal na impormasyon ng ating mga kababayan. Kamusta po ang privacy protection ng SSS sa platform na ito? Hanay pa lamang ng DICT, tiniyak na nila na ang eGov.ph ay may mahigpit na security protocols. So sa level pa lang ng DICT, mahigpit na po. Sa pagpasok naman sa particular na online account ng ating mga miyembro, andyan pa rin ang ating security and authentication protocols para po hindi magamit ng iba ang kanilang sariling online account sa SSS po, Director. Sir, sa ngayon, ano po yung challenges na hinaharap ng SSS pagdating po dito sa digital transitioning ng services ng inyong ahensya? Napakarami pa rin, Asekweng, Director Cheryl, sa ating bansa ang hindi pa rin abot ng internet, ng teknolohiya at atin pong, yan po ay isang malaking challenge sa atin ngayon. So tayo po ay nakikipagmatyaga with DICT sa larangan na ito para kapag ang buong Pilipinas po ay tunay ng may internet access, ay maaabot na po natin ang lahat na ating kababayan kahit paano sa internet man lang muna online. Sa ngayon po ba, sir, gaano karami yung members natin ng SSS? Ngayon, mahigit 40 million po ang miyembro ng SSS na covered po ng SSS Asekweng. Pero dyan sa 40 million, meron po ba kayong monitoring kung ilan yung meron ng app, yung My SSS? Apo. So,
marami na po ang naka-register ng aming at nakapag-download na po ng aming mobile app. Ang kasalukuyang bilang po ay 6.2 million po ang mayroong mobile app downloads. Pero yung naka-register na po online sa SSS ay halos 22 million na po. Nililinaw ko lamang po na 22 million na ang may online account sa SSS. Sa kabilang banda, yung mas gustong gumamit ng mobile app ay nasa mga 6.2 million. So ikaw meron ka ako wala pa yatang SSS. I mean yung mobile app, pero meron akong yung sa online. Okay. So okay lamang po yun kasi depende po sequence sa isang tao kung saan siya mas komportable makipag-transact sa SSS online. Mayroon po tayong paraan through our gadget, our cellphone or our tablet or yung iba sa computer. Wala pong problema. Sir, nabanggit niyo po earlier, nasa 40 million na po ang members ng SSS and 22 million yung may online accounts. So meron pa pong discrepancy. Paano niyo po ina-encourage yung iba na magkaroon ng online account po? Opo, so tuloy-tuloy lang ang ating kampanya Asekweng, Director Cheryl sa po-promote ng ating online platforms. So andyan kami sa social media. Ginagamit din natin ng print, TV and radio sa aabot sa mga lugar na medyo konti pa lang ang nagre-register o pumupunta sa SSS para mag-claim. At patuloy pa rin naman po ang pag-e-expand ng SSS physically through our branches nationwide at marami po kaming partnership programs lalo na po with local government units para maihatid ng mas malapit ang serbisyo ng SSS sa kanila kahit walang SSS branch po. Ang mga LGU ay nakikipag-partner po sa SSS at kami po ay nakakapagtayo ng electronic centers sa hanay ng mga LGU para po mas malapit ang mga programa ng SSS sa mga LGUs kahit wala kaming branch doon. Tuturuan namin ng LGU kung paano transact sa SSS online gamit ang kanilang computer at ang kanilang internet at masisilbihan na nila ang kanilang mga constituents with the training that we provide to them po. Okay, sir, sa patuloy naman po na digitalization effort ng pamahalaan, ano-ano pa po ba yung ibang serbisyong pwedeng asahan ng ating mga kababayan mula sa SSS na magpapadali at makakatulong po dahil sa integration nga ng inyong ahensya sa eGov app? Opo. So, napakahalaga, Director Cheryl Asekweng, na tayo ay nag-uumpisa dito sa programa ng DICT na mailunsad ng maayos ang eGov PH at ma-implement ng maayos. Sa darating na panahon, kapag mas mayabong na po ang integration ng SSS into the eGov PH app, magiging mas marami na po ang mga serbisyo at mga programa ng SSS na magiging mas madaling available sa ating mga mamamayan. So sir, saan naman po pwedeng pumunta yung mga kababayan natin kung may problema sila sa paggamit ng kanilang SSS sa eGov app? Opo, pwede po sila pumunta sa mga branches pa rin na SSS kung sila ay nahihirapan sa eGov app sa ngayon dahil tayo ay pinapanganak pa lamang at inilulunsad pa lamang. Pero syempre pwede din sila pumunta sa mga opisina ng DICT dahil DICT ang pangunahing ahensya na nagtutulak nitong eGov PH app. May follow-up lang ako, sir. Doon sa sinabi ninyo, dahil nga tayo ay magkakasama dito sa isang malaking action center, ano po yung main services na maibibigay po natin sa mga kababayan natin? Dahil sinabi nyo, meron pong nasa LGU, merong mga branches sa mga malls. So, dito po sa action center, ano po yung services? Parehas din po ba ng mga
nasa branches? Parehas po. Ang maganda po dito sa naisip ninyong National Government Center na ilulunsad ay magkakatabi po ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, lalo na yung mga ahensya na nagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan, lalo na sa social welfare at social protection agencies. Lahat ng pwede po namin kayong alalayan na maging miyembro ng SSS. Pwede po namin kayo alalayan mag-generate ng tinatawag naming payment reference number para makapagbayad kayo ng contribution o loan. Mahalaga po na malaman din na ating mga kababayan na ang SSS po ay makakatulong din sa pag-enroll ng kanilang disbursement account. As Weng, Director Cheryl, yung disbursement account enrollment po ay medyo challenging sa ating mga miyembro at ako'y natutuwang ibahagi na kasama po yan sa mga services na SSS sa National Government Center. Pati pa rin ang mga benefit programs, loan programs ng SSS ay ma-avail din po dyan sa National Government Center, ASECWEG. Pati yung mga gusto nilang asikasuhin sa kanilang mga contributions, may mga bungi-bungi doon sa kanilang So lahat po tungkol po sa contributions inquiries or sa outstanding loans na ating mga kababayan, lahat po ng gusto nilang malaman tungkol sa kanilang SSS records ay maaari po nilang matamo o makuha dyan sa National Government Center. Ewan ko sir kung pwede niyong sagutin ito. Ito yung napag-usapan naman natin kahapon na yung may mga may mga lumang members na may loan tapos mag-a-apply sila ng panibagong SSS account dahil parang para matakasan, may ganun po ba yung previous loan nila? Hindi po. Kapag tayo po ay nangutang, wala pong takas sa pagbayad. Ang nangyayari lamang po, pag pumunta po sila dito sa mga sangay ng SSS, pati po dito sa SSS sa loob ng National Government Center, ay maaari nilang malaman ang kanilang tunay at updated na outstanding loan balance, dyan po sa inyong tanong, para makapag-muni-muni po sila kung paano nila maaari itong mabayaran ng buo upang pagdating ng kanilang retirement ay hindi makaltasan ang kanilang retirement pension dahil sa lumulobong outstanding loan, ASECWENG. Director Cheryl. Yung nabanggit nga po ni ASECWENG, yun nga pong iba kung may mga utang po ng mga existing. Kung sakali po na nahihirapang magbayad, patuloy pa rin po ba yung ino-offer ninyo ng mga condonation programs po para makatulungan po sila? Yes po. So meron po kaming consolidated loan program with condonation of penalties. Mag-avail lamang po ang ating mga miyembro. Kasama din po yan na naman, ASECWENG, sa mga serbisyong bahagi ng SSS sa loob ng National Government Center. Consolidated loan program with condonation of penalties po yun. Patuloy pa rin po yan. Kung pag nalaman nyo na po ang inyong outstanding loan amount at isipin nyo po kung anong halaga ng outstanding loan amount na yun ang kaya nyong bayaran, babawasan din po namin ang penalty. Kung kaya nyo na pong bayaran ng buo, buo din namin tatanggalin ang penalty sa ilalim ng programang yan. Okay. Okay, sir, mensahe nyo na lang po sa mga miyembro po ng SSS na hindi pa gumagamit ng eGov.ph app. Hinihikayat ko ang lahat ng mga miyembro ng SSS, actually, Director Cheryl, ASECWENG, lahat ng ating mga kababayan na lang, na i-download nyo na po ang eGov.ph sa inyong app. Meron din po ako. Sana po ay i-download po ninyo para po makita po ninyo ng personal na nasa loob ng app na yan ang iba't ibang ahensya po ng gobyerno. Ang SSS, Pag-ibig at PhilHealth po ay magkakatabi dyan sa app na yan at kayo po ay matutuwa at sa paglipas po ng panahon na tayo ay pahusay ng pahusay sa ating pag-i-integrate, parami rin po ng parami ang ating serbisyo maaaring matamo o magamit dyan sa eGov.ph app. Okay, sir. Maraming salamat po sa inyong oras, Sir Carlo Villacorta, ang Vice President for Public Affairs ng Social Security System.
eGov.ph app registration process at access sa mga features nito, ating alamin kasama si Undersecretary David Almirol Jr. ng Department of Information and Communications Technology. Yusek Dave, magandang tanghali po at welcome back. Magandang tanghali, Cheryl and Wang. Yusek, para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, maaari niyo po bang ipaliwanag ang pagpaparehistro sa eGov app? Ano po yung mga requirements na kinakailangan para dito po? Yung mga processes ng para makapag-register ka sa eGov app, kinakailangan po na mag-download gamit ng iOS saka Android. So ang mangyayari, kinakailangan lang po nilang may signal, of course, sa ating internet. Pagka-download, mag-register na po kayo at ipapasok lang yung information doon, yung pangalan, at meron na tayong AI doon, no, na connected kay National ID. So hindi ka pwedeng magsinungaling kung ikaw ba talaga ay Pilipino or ikaw ba talaga ay yung nakarehistro talaga sa National ID. So wala pong peking pwedeng mag-register sa ating eGov app. The moment po na nakapag-register ka na, makaka-receive ka ng OTP, may two-factor authentication tayo doon, and then there you go. Maka-access mo na po yung maraming mga services ng government. Sir, gaano naman po katagal yung proseso ng verification ng account? Saglit lang. Actually, pag nag-register ka at hindi ka nagsinungaling sa information mo, mga 2 minutes, 3 minutes makapag-register ka na. Sir, meron po bang tulong na ma-offer ang DICT para po sa mga nahihirapan sa pagpaparehistro, lalo na po yung mga nasa remote na lugar? Yes, meron tayong help desk support na pwede na po nilang tawagan. In fact, meron po tayong national campaign na nagagawin para po magkaroon ng more information dissemination sa ating mga mamamayan. May mga LGUs na rin po na tumutulong po sa atin at may mga binibigay sila mga pamphlets at may mga poster po silang dinidikit po nationwide. Sir, Yusek, marami na rin pong mga ahensya ng pamahalaan yung naka-integrate na sa eGov app. Pero para sa mga bagong download pa lang na eGov, ano-ano pong mga pangunahing serbisyo yung pwede nilang ma-access doon sa app na ito? Good news po. Actually, hindi mo na kailangang antayin yung physical na card kung matagal ka nang nag-aantay sa national ID card natin. Pag dinownload mo ang eGov app, makikita mo na po doon yung national digital ID mo. So, the same po yung power nun, physical man or yung cellphone mo, para po tayong parang Singapore na po tayo, that you can use your cellphone as your national ID. In fact, nandun na rin po yung PRC, digital ID mo. Kapag 60 years old ka na, nandun na rin yung senior citizen digital ID mo. Nandun na rin po yung PhilHealth ID mo. At pwede ka na rin po mag-apply ng trabaho. Meron na doon na rin po yung ating turismo. Doon na rin po yung ating agriculture kadiwa integration. Pwede ka rin po mag-report doon, magsumbong. Pwede ka rin magsumbong kapag abuse, crime, scam. Pwede na rin po doon. In fact, pag kinik mo yung national government sa mga seafarer, sa mga OFW, kung gusto mo mag-apply ng passport, driver's license, at iba-ibang mga government services, nandun na po yon sa eGov app, naka-integrate na po doon. Yusek, meron din po ba kayong language options na ino-offer doon po sa app tulad po ng Tagalog o iba pa pong mga dialect para mas maintindihan po ng mas maraming Pilipino kapag po ginamit na nila yung app? Sa ngayon po, very understandable, although naka-English po siya, pero may mga part po ng app na meron po siyang language, halimbawa po, may mga Tagalog portion po yung ibang mahihirap na i-explain. Example po, yung ating mga action centers, talaga pong Tagalog yung nilagay ho natin doon po, hindi po siya English talaga. Sir, gaano naman po kaligtas yung mga impormasyon na inilagay ng ating mga kababayan sa eGov app, lalo't marami po mga hackers at saka scams online. Katulad nan, kung sinasabi nyo, nandun na lahat ng ID natin, na hindi na makapal yung wallet natin sa dami ng cards dahil nandun na lahat. So, paano naman po yung protection ng ating mga information? Napakaganda po ng ating security sa ating eGov app, based po sa tinatawag na Zero Trust Policy. Ibig sabihin, aside sa encryption po ng mga information natin, hindi po ang DICT ang nangangalaga ng mga datos ng mga government agency. So tatandaan natin, ang eGov app lang ay siya lang yung single interface para once ka lang po mag-register at magpasok ng mga information mo, hindi mo kinakailangan pang uulit na naman sa napakaraming website na pumunta. Pero pag pumunta ka po sa National ID, ang data po, wala po kay DICT yan, na kay PSA. Pag nag-click ka naman po ng SSS or PhilHealth, ang data po na kay SSS or PhilHealth. So, ang centralized lang po yung access ng mga Pilipino, pero po ang datos at ang sistema na kumbaga nagkakanya-kanya pa rin yung mga government agencies po na nagmamanage at nagme-maintain ng kanilang sistema at databases.
Yusek, sa ngayon, ano pa pong government services ang wala pa po doon sa eGov app at kailan po kaya inaasahan na lahat po ng serbisyo publiko ng pamahalaan ay nasa eGov app na? Meron po ba tayong time frame na tinitignan po? Nakakatuwa po kasi napakaraming agencies ngayon ang gusto mag-integrate sa ating eGov app dahil alam nila na kapag ginamit nila yung integration, hindi na po umuulit ng submission ng tao. Hindi na pipila na rin sa kanilang respective government agency, hindi na rin magsasubmit ng mga iba-ibang mga ID at kampante na rin yung agency na walang peking gagamit ng government service. So mga agencies na kasalukuyan nag-i-integrate ngayon, I can name some. Ang DOLE para sa job matching system, meron po tayong ginagawang pakipag-usap po sa kanila para po magbigay po ng mas maraming trabaho po sa ating mga mamamayan. Number 2, ini-integrate na rin po natin ang CHED para sa kanilang diploma at sa kanilang transcript of record. Para sa gamit sa eGov app, makikita mo na po yung e-diploma mo, makikita mo na rin po yung transcript of record para wala na pong Recto University fake diplomas, no? Another one po is yung one-stop shop ng OFW. May pakipag-usap po kami sa kanila. Although may mga features na po ngayon ng OFW, pero dadamihan pa po yung features para yung mga ating mga OFW, haya-hayang buhay nila. Kapag kahit nasa abroad, pwedeng mag-apply ng passport, mag-apply ng PRC, and so on and so forth. Hindi na kinakailangan po umuwi ng Pilipinas para lang magkaroon ng government transactions. Marami pa hong features. In fact, yung mga fuel subsidy, yung ating pong integration with Department of Agriculture, sa scholarship program po ng TESDA, para po yung mga scholars natin, nakaupo lang sila, marireceivenahan nila yung kanilang mga financial assistance gamit ng eGov app. So marami pong, ang eGov app po ay hindi lang DICT. Ang eGov app po ay app po ng Pilipinas na for the first time, para tayong Singapore. Ang Singapore kasi may SingPass app sila eh. Meron silang super app din sa Singapore na nandun na lahat ng kailangan, no? Instead na 800 or more than 800 na websites ang pupuntahan mo isa-isa, hindi mo alam kung peko minsan o hindi yung website na pinupuntahan mo. Minsan nakahack pa yung iyong data mo dahil nga ang dami mong finifil pa ng mga document. This time around, gamit po ng National ID verification system natin at super app natin sa eGov, nagkakaroon po ng matindihang security at easy access po ng services sa ating mga mamamayan. Sir, nabanggit niyo po yung sa CHED po kanina, yung tukol po sa diploma. It's limited to state colleges and universities po at the moment. Is there a way po, willing din po ba tayo na to enter into a partnership po halimbawa with the private po universities para mas mapadali rin po yung pagkuha ng ang CHED po ay sakop niya po lahat, no? Hindi lang po state universities, kasama po yung mga tinatawag HEI, ito yung mga high institution colleges, no? So lahat po yun, sakop po yun. At kasalukuyan po yung integration ngayon sa kanilang e-cab system, kasi may system po si CHED para kumuha ka ng diploma sa transcript of record. Pag na-integrate na po natin yan, huwag ka nang lumabas pa, pumunta pa sa eskwelahan, pumila. Kahit nasa bahay ka na lang, makukuha mo na yung authenticated mo na e-diploma saka e-transcript of record. Okay. Sir, kapansin din po sa app na may local government units o offices tab sa mga lokal na pamahalaan. Kumusta po yung kanilang participation ng mga opisina nila, pati yung mga serbisyo sa bawat lungsod? Napakagandang feature din po ito, no, ng ating eGov app. In fact, meron tayong ELGU system na naka-integrate kay eGov app, no. Meron mahigit na po na 900 LGUs ang connected sa ating eGov app. 900 na po 'yan. More than kalahati po ng 1,600 na LGUs po natin. Pag nag-click ka po sa local government, pwede ka na rin pong mag-apply ng business permit mo, cedula mo, tax payments mo, working permit mo, barangay clearance mo. Ito yung mga ibang mga services lang na offer ng mga LGU. Ang good news sa ELGU, kung may kanya-kanyang system ang mga LGUs, hindi kailangan baguhin yon, pwedeng mag-integrate lang po sa eGov app. So example, pag nag-click ka po ng Quezon City, o nag-click ka ng Manila, o nag-click ka ng Parañaque, magugulat ka kasi naka-login ka agad-agad sa system nila. Yung sistema na yon, ang nangangalaga nun, kanya-kanyang mga LGU pa din yon. Pero unified po yung ating mga sistema na hindi na kinakailangang umulit na naman ng registration. So meron na pong nakipag-coordinate sa inyo para sa kanilang LGU? Tumutulong po ang ARTA sa Kapo DILG. Sila po yung aming partner. In fact, last year po, nag-conduct po ng nationwide caravan ang ARTA, DTI, sa DILG. Sila po yung tumulong at nag-encourage sa mga LGUs na mag-integrate sa ating eGov app.
Yusek, dito naman po sa Presidential Action Center na bagong feature ng eGov app, may option din po ba dito kung gusto pong magreklamo na mapanatiling anonymous po ang kanyang identity? Another feature po ng eGov app ay yung e-report. Ito po ay nilunsad po together with the President last year kasama ng ELGU. Ang e-report po ay hindi lang po reklamo, no? Pati yung mga concerns ng mga mamamayan. No? Pero pwede ka rin pong ilagay yung mga concern. Example, kapag ikaw ay ina-abuse, meron pong women abuse doon. Okay? So pwede ka magreklamo. Ang makaka-receive ng complaint ay ang Philippine Commission on Women. Pag nag-report ka naman ng child abuse, yung mga bullying, ganyan, ang makaka-receive yan ay Commission for the Welfare of Children. Pag nagreklamo ka naman ng crime, halimbawa, meron pong magnanakaw sa inyo or akyat bahay, pwede mong i-report yun, marireceive yan ng police. Re-responde po sila. Okay, so kapag nag-report ka naman po ng scam, halimbawa yung mga text scam, marireceive po ng DICT, CICC yan. Pag nag-report ka naman ng mga peking nabili mo online, ang re-responde naman yan si DTI. So imagine, single interface ng complaint ng citizen, pero kanya-kanya ang responde kung sino ang merong responsibilidad na ahensya. Pero given that, sir, sinabi nyo na re-responde yung concerned agency, gaano naman po kabilis yung pag-responde kung halimbawa gabi o madaling araw may krimen na nangyari dun sa lugar ninyo, nag-i-report ka, tapos gaano po kaya yung turnaround? Meron pong dashboard, each of the agency, kaya namomonitor po yung kanilang activity kung talagang rumeresponde o sila. Ang DICT po ay platform lang po yung dinevelop natin. Kanya-kanya po yung kanilang responsibilidad na kung gaano kabilis po yung kanilang pagresponde. Pero nagsubok po kami sa San Juan, nagkaroon po ng real life experience ito. Sinubukan yung i-report, mayroong nag-aaway na mag-asawa, ni-report gamit ng app, 2 minuto lang dumating yung police. Ang bilis. That's wonderful. In fact, ang sabi nga ng sa San Juan Police nung in-implement ito, sabi nila this is a game changer. So ngayon, hindi ka na basta-basta lang magloko-loko kasi ang mga mamamayan ang pwede nang magsumbong, di ba? So people will now be protecting people. So ito yung deterrent na ini-implement ng PNP ngayon. In fact, si PNP po nag-i-implement nung crime busting system po nila. Sir, paano naman po ninyo nakikita yung magiging papel ng eGov app sa digital transformation ng gobyerno sa mga darating na taon? Alam niyo ho, I attended several international events. Sinubmit natin ang eGov app sa international community. Ang dami na nating awards po na nakuha. No? In fact, nung sinubmit natin ito sa ating e-governance index sa United Nations, dati number 89 tayo. Ngayon number 73 na tayo. 16 na bansa ang nalampasan natin sa e-governance index. Hindi nangyari yan for the past decade. Okay, example sa ating online services index ng United Nations, sinubmit natin ang eGov app ulit. Alam niyo ho ba, number 80 tayo sa ranking out of 193 countries noong 2022. Ngayon, number 49 tayo. 31 na bansa ang ating nilampasan dahil sinubmit natin ang eGov app as our entry sa United Nations. So ito yung maganda dito na experience natin at maraming bansa na rin po ang kumokontak sa atin. In fact, last year at the beginning this year, may mga bansa na pong pumunta sa atin sa DICT just to learn kung paano nagawa ng Pilipinas ang ating eGov app. Kasi po hindi po biro po ito, no? It's cracking that bureaucracy, that siloed turf wars of multiple government agencies. This time around, walang turf war dito. Kasi kanya-kanya pa rin naman ang agency eh. Kanya-kanya pa rin naman silang gumawa ng kanya-kanyang sistema eh. Pero sa tao, na-unify natin. 'Di ba? Ang tao nasa bahay lang habang nagkakape, pwedeng kumuha ng government services, 'di ba? At hindi kinakailangan pang burden pa niya ng umuulit na naman na mag-submit ng mga documents. Imagine niyo po, libo yan ng mga services ng government na paulit-ulit natin ginagawa. So for the first time in the history of this country, during the Marcos administration, nangyari po ang e-governance at itong eGov app po, isa po ito sa testamento na kaya na pala natin na magkaroon ng simpleng government service. Minsan lang nagagawin, pwede nang gawin yan kahit na nasa bahay ka lang. So yan po, no, yung partner natin dito, yung sinasabi ninyo na ito na yung digitalization hanggang doon sa pagbibigay ng serbisyo sa mga kababayan natin. So ito na nga inaabangan yung ating Presidential Action Center na lilinawin po natin. Ito po ay, meron po tayong Presidential Action Center na existing dyan sa Malacanang compound, pero ito po magkakaroon po tayo ng Presidential Action Center kung saan consolidated ang lahat ng
mga ahensya ng pamahalaan na nagbibigay ng serbisyo. So, kabilang dyan ang DICT dahil silang nag-design kung paano gagawin yung pagpasok doon. Dahil fully digital ito, ang pagpunta po dito ay by appointment. Gamit po yung ating eGov app account kung saan makikita po natin yung mga services o yung mga tulong na ibibigay nitong ating action center. Bukod pa po ito doon sa sinasabi ko kanina na nasa Malacanang. Kapartner po natin dyan ang DSWD, DOH, meron pa din pong help desk, yung Presidential Action Center. Nandyan din po ang DMW, ano pa ba yung mga service, DOLE, SSS na kanina kausap natin si Sir Carlo. Nandyan po ang PSA, ang PhilHealth, ang NBI, ang PNP, Public Attorney's Office, ang DFA, magbibigay ng mga consultation. At nandyan din po yung, nabanggit ko na yung PAO. Ha? LTO, nandyan din po. So marami po tayong partner agencies na ito. So sa isang punta nyo po dyan, pwede nyo pong kunin yung serbisyo na kailangan ninyo. Pero importante po na meron po kayong appointment gamit ang inyong eGov app account. So yun po yung i-explain ulit ni Yusek Dave kung paano mag-register doon. Kaya importante na lahat po tayo ay merong eGov app. Sir, yes po, ang ilulunsad po na bagong feature in the next couple of weeks, ito yung tinatawag na Presidential Action Center. No? So, napakaganda po. Very timely po ito kasi hindi naman lahat ng services ay kaya mong gawing online, di ho ba? So, meron pong 4 na services muna na kasama po sa Presidential Action Center. Unang-una po yung government services. Yes. So, nag-combine forces po. Imagine mo in one place, nandun na po lahat ang SSS, PhilHealth, Pag-ibig, DMW, LTO, PNP, nandun na rin po yung NBI, at yung mga iba-ibang mga government services. Example po, yung DFA nandun na rin. So example, naubusan ka po ng slot sa online appointment, pwede ka pong mag-set ng appointment po, pwede kang kumuha po ng passport po, no? Pupunta ka lang sa Presidential Action Center. Pag ikaw ay wala ding national ID at hindi mo alam kung saan ka pupunta para makakuha ka ng national, pwede ka rin pumunta sa Action Center. Pwede ka rin kumuha doon. So, ang eGov Super App po ay para po automatic yung verification process. Kasi po hindi po pwede na pupunta ka, lulusob ka sa isang lugar na hindi ka pa naman identified, di ba? Hindi naman po pwede na pupunta ka sa isang lugar na wala kang appointment kasi baka magkakagulo yung place, no? Hindi organized, no? So, pag ginamit mo po yung eGov app, magkakaroon ka po ng QR code. Okay, yung QR code na yun ay napapakita mo sa gwardiya para makapasok ka sa Action Center. Yun ay government services. Pangalawang advantage ng Presidential Action Center ay pwede ka rin makakuha ng mga medical, funeral, at other financial services. Napakaganda po nito. Halimbawa, wala kang pambayad sa ospital, wala kang pambili ng gamot. Diba? Punta ka lang sa eGov app lang, magpa-appointment ka lang doon, makakakuha ka na po ng QR code. At pagdating mo po sa Presidential Action Center, bibigyan ka na po ng financial assistance. Nandun na po, nagtulong-tulong po doon ang pwersa, ang DSWD, ang DOH, at iba-ibang mga financial institutions po natin. Okay? Another one, nandun din po yung PAO. Halimbawa, wala kang lawyer, kailangan mo pong, wala ka pambayad po ng abogado. Mag-set appointment ka lang po, magbibigay po ng abogado sa'yo ng PAO. At iba pang mga government services, the like po ng pati funeral, example, no? At talagang hirap sa buhay at kailangan ng financial support. Mag-set appointment ka lang po kayo gamit ng eGov app, makakapunta na po kayo dun sa Presidential Action Center. Ang purpose din po ng unified QR code na yon ay hindi lang po ito pang isang service lang. Unified na po yan. Magagamit po na po yan sa halimbawa po, may services na ibibigay po ang, let's say, medicine na ibibigay sa iyo. Same QR code, magagamit mo na rin po yan dun sa DSWD, okay, for financial assistance. Same QR code, magagamit mo yan sa, let's say, may mga libreng medicine tayo or mga vitamins tayo na ibibigay ng gobyerno. So, napakaganda po tong konsepto na ito. At for the first time ko lang nakita na isang building, nandun na po lahat ng services. So, para siyang physical one-stop shop. Kung ang eGov Super App ay online one-stop shop natin, sa mga services na pwede namang gawin kahit nasa bahay ka na lang, huwag ka nang pumunta sa traffic, huwag ka nang pumunta pang mag-absent ka pa para lang pumunta sa isang government service at uulitin mong pupunta ng napakaraming location ng government, pwede na yan sa eGov app. Pero yung mga services po na
na kailangan ng physical interaction, yung physical, halimbawa, may mga mobile clinic na rin po yan sa Presidential Action Center, may dental, ano na po yan, may mga eye check-up na rin po yan. Hindi lang po ito government service, talagang public service po yung laman ng ating Presidential Action Center. And yung pagka nga po may kailangan humingi ng tulong na pinansyal, yung usually lumalapit po sila sa DSWD, sa PCSO, nandun po lahat. Kung ang binibigay dati ay yung mga GL, pa isa-isa, ngayon po, lahat po yan sabay-sabay malalapitan ninyo at yun po talaga yung ating adhikain at yung target natin na uuwi po ang ating mga kababayan na solve ang kanyang problema pagdating po sa kanyang medical, financial na pangangailangan para dun sa mga kaanak nila na nasa ospital dahil hindi ma-discharge. Nandun din po yung PhilHealth. So, lahat po nandun na at hintay lang po natin. Importante po na meron po kayong eGov app. Doon po kayo magsaset ng inyong appointment kung anong araw kayo pupunta at anong oras. At syempre, nandun din po lahat yung meron na tayong sa dashboard, kailangan nyo pong i-upload yung mga dokumento. Kailangan nyo pa rin pong meron po kayong hawak noon na para mas mabilis na yung transaksyon pagdating nyo doon. Kung na-upload nyo lahat ng mga dokumento, pagdating nyo doon, i-interviewin na lang po kayo at hanggat maaari ay maproseso kaagad ang inyong hinihingi na tulong, di ba? So nandun din po yung NBI at PNP. Kung halimbawa meron po kayong gustong ipahuli, meron po kayong hawak na warrant of arrest pero hindi nyo mapahuli dahil natatakot kayo, kapitbahay ninyo pulis o yung suspect ay may kamag-anak na pulis, pwede nyo pong idulog lahat yon, mga problemang ganun. So yun lang po, kailangan ay ititik nila yung nandoon sa app na hinahanda na ng DICT. Sige sir, i-ano na lang po natin kung paano. Yes. So, doon sa eGov app, pag pumili ka ng service doon, ikaw po yung pipili kung anong ang service ang gusto mong i-avail. Kung gusto mo ng government services, gusto mo ng DFA for passport, kung gusto mo ng driver's license, pwede mo i-click yung LTO. Kung gusto mo naman ng financial assistance, kung gusto mo naman ng medical assistance, or gusto mo ng legal assistance, so ikaw po yung mamimili doon. The moment po na nakapili ka na ng gusto mong i-avail na service sa Presidential Action Center, magkakaroon ka po ng appointment. May mga services po na nangangailangan ng requirements. Example po, no, at clinic mo ay medical assistance ang clinic mo, required po yan ng DSWD at DOH na kailangan mong i-upload or picturean yung, limbawa, yung iyong medical certificate o kaya yung prescription na hindi mo kayang bilhin yung gamot. Okay, kailangan po ilagay po yon para po ma-approbahan ka. Hindi kasi automatic na basta ka lang pumunta, i-approve ka po ng agency na talagang eligible ka na pumunta sa Action Center. So, importante po na meron kang ebidensya na kung bakit mo kailangan. Example, kailangan mo ng funeral assistance. Example. So, siguro yung death certificate, pwede mong picturean at para po ebidensya yon na mabibigyan ka ng QR code para makapunta ka po sa Presidential Action Center. Okay, sir, panghuli na lang po, mensahe niyo sa ating mga kababayan. Napakaganda po ng ating programa ng ating mahal na presidente na Presidential Action Center. So for the first time po ito, nangyari lang po ito sa Marcos administration na for the first time nagkumpul-kumpol, nagtulong-tulong napakaraming government agencies. Hindi lang po ito financial assistance, medical assistance, mga dental assistance, mga eye check-up, pati po mga government services nandito na po sa ating Presidential Action Center. Passport application, nandito na po yung ating driver's license, SSS, PhilHealth, Pag-ibig, you name it, nandyan na po lahat-lahat. Suportahan natin po ito at maganda po na i-download natin ang eGov Super App para magkaroon ng registration, para hindi pa na po kinakailangan ulitin na naman later on at wala na pong papel na kailangan. Para nagkaroon ka ng QR code, makakapunta ka na po sa ating Presidential Action Center na ilulunsad po. Ito, ang physical office po nito ay nasa San Juan. So sa mga susunod na araw ay makikita nyo dito sa Bagong Pilipinas yung iba pang mga ahensya na magpapaliwanag ng kanilang mga serbisyo na ibibigay po dyan sa Presidential Action Center. Abangan nyo po sa mga susunod na araw yung eksaktong lugar na ito at kung kailan po talaga natin siya bubuksan. Okay, maraming salamat po sa inyong oras, DICT Undersecretary David Almirol Jr.
Binuksan na ng Department of Social Welfare and Development ang aplikasyon para sa Nationwide Government Internship Program o GIP. Ang GIP ay bahagi ng Kabataan 2000 program ng pamahalaan na layong bigyan ng pagkakataon ang mga estudyante na matutunan ang mga kasanayan sa pagtatrabaho lalo na sa mga tanggapan ng gobyerno habang tinutulungan na matustusan ang kanilang pag-aaral. May kalakip kasi itong sahod na katumbas ng 75% ng regional minimum wage. Pasok sa GIP ang mga nasa kolehiyo na 18 hanggang 25 taong gulang. Mas mainam kung papasok ng 3rd hanggang 4th year at may buwanang kita ang pamilya na nasa poverty threshold ng Philippine Statistics Authority. Ayon pa sa DSWD, ilan sa mga gagawin ay administrative task tulad ng pag-i-encode, pagtatala ng mga dokumento at pakikipag-ugnayan sa iba pang tanggapan ng gobyerno. Ang makukuha naman sa field office ay susuporta sa mga operasyon ng DSWD. Bago po tayong paalam, batiin lang natin ang isang institusyon sa PTV. Ang ating coordinator na si Ate Elena M. Paz. Ngayon ay kanyang kaarawan. Happy birthday, Ate Elena. Happy birthday, Ate Elena. Batiin ko na rin si Colonel Jones Otida. Birthday niya rin ngayon. Magka-birthday sila ni Ate Elena. At dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Samahan niyo kami ulit bukas para sa mahahalagang talakayan at mabilis na aksyon ng pamahalaan. Mula sa Presidential Communications Office, ako po si Cheryl Mundo. Mula rin sa Presidential Communications Office, ako po si Weng Hidalgo. Sama-sama tayo para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Niña Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado, alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at home. Dito lang sa inyong People's Television. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras.
Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy, tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga, dito lang sa PTV. Welcome to ASEAN Women Entrepreneurship Program. Through this program, you will see the efforts of women entrepreneurs in ASEAN member states who are achieving in their respective business field with creative idea. ASEAN has over 600 million population and it is one of the largest economies in the world. In accord with the economic growth in the region, the women participation in the business sector plays one of the crucial roles. Now, women in ASEAN contribute their efforts significantly to support the economic progress of their countries through their own businesses and SMEs. You will enjoy sharing business experience and knowledge of ASEAN women, enhancing entrepreneurship and gender equality, and creating a business environment led by women through the program. It will highlight the role of ASEAN women entrepreneurs and share their experience, how they have overcome challenges for their success to the viewers. Let's enjoy the programs of ASEAN member states. Nama saya Nika Aksaniati Holiso, saya biasa dipanggil Nike atau Nicole. Saya mempunyai harapan di mana saya bisa banyak membantu di lingkungan saya. Nampaknya, ketertarikan pada dunia fashion telah mengalir deras dalam jiwa wanita asli Banten ini. Kesukaannya pada menggambar desain pakaian sejak belia seperti terlahir kembali ke dunia. Tatkala mendapati kenyataan bahwa belum banyak masyarakat, termasuk warga Banten sendiri, yang mengenal dengan baik tenun baduy sebagai kain asli Nusantara asal daerahnya. Karenanya, lahirlah Nicole Fashion. Pada dasarnya saya senang sekali dengan hasil-hasil karya yang dibuat oleh para pengrajin. Disitulah akhirnya saya merasa terpanggil untuk mengangkat nilai-nilai luhur kearifan lokal yang ada di daerah tempat kita tinggal ya. Salah satunya yang ada di Banten. Karena saya sendiri lahir saya di Banten, saya jadi merasa bertanggung jawab untuk mengenalkan warisan kain baduy ini ke masyarakat nasional maupun ke masyarakat internasional. Mitra adalah kata yang ia gunakan untuk menggambarkan hubungannya dengan para perajin. Dengan istilah mitra, hubungan yang terjalin keduanya lebih erat. Sebagai pemilik Nicole Fashion, Nike
dapat dengan mudah mentransfer idenya tentang produk yang akan dibuat dan perajin mendapatkan imbalan sesuai dengan yang dikerjakan. Buat saya berkolaborasi lebih baik gitu kan untuk mensinergikan keunggulan kita gitu loh, kemampuan kita, kelebihan kita. Misalnya saya membuat sesuatu hal yang menurut saya ini sebenarnya bisa nih dibuat lebih menjadi sesuatu yang punya nilai jual gitu kan. Nah, dari hanya selembar kain gitu kan. Nah, saya bikin, saya kreasikan misalnya jadi baju, jadi tas, jadi sepatu. Ternyata mereka pun mulai merasa bahwa oh iya, kain yang mereka bikin ini ternyata kalau dibuat sesuatu gitu kan dengan seni, ini ternyata nilai jualnya bisa lebih meningkat dan otomatis kan bisa menarik orang lain untuk membeli, memakai ya, mencobanya gitu, dan otomatis juga kan permintaan pun akan meningkat gitu. Selain menciptakan karya ramah padu padan, pemanfaatan kain tersisa untuk menjadi produk lain juga dilakukan. Tujuannya tak lain agar bisa berkontribusi pada perbaikan lingkungan. Limbah-limbah fashion dari baju yang saya bikin itu, saya bikin pernak-pernik gitu. Itu bisa jadi hiasan bros, juga bisa jadi kalung, bisa jadi anting, terus bisa jadi sepatu. Banyak variannya karena memang Nicole ini kan nggak cuma fashion, tapi kita menjual atau menyediakan craft juga, pelengkap aksesoris kayak gitunya. Niat baik untuk melestarikan budaya leluhur yang dipadukan dengan karya relevan tak lekang zaman membuat karya Nike dapat dengan mudah dilirik halayak. Tak heran, Nicole Fashion kerap diminta untuk berpartisipasi dalam banyak event pameran, termasuk yang bertaraf internasional. Hong Kong, Malaysia, dan Rusia menjadi negara yang sempat dikunjungi Nike untuk memamerkan karyanya. Namun sayang, saat usaha tengah berkembang, tak ada yang menyangka jika awal tahun 2020 seolah menjadi petaka, utamanya bagi para pelaku usaha. Dampak dari pandemi virus corona sangat dirasakan Nicole Fashion. Pesanan pakaian turun drastis, bahkan berlanjut hingga saat Lebaran tiba. Jadi waktu pas awal Maret ya COVID itu ya, ketika kita kepepet nih masih bisa survive itu loh, dan rasanya tuh yang terpenting tuh ketika saya melihat kan ini banyak banget, jadi penjahit saya nggak bisa bikin nggak bisa saya kasih kerjaan baju gitu, bikin baju gitu, karena kan pandemi orang jarang keluar gitu kan, orang nggak kerja gitu, otomatis kan permintaan menurun. Nah, rasa tanggung jawab saya di situ gitu kan, untuk gimana caranya nih penjahit saya nih tetap muter gitu kan mesin jahitnya ini, karena mereka dibayar harian gitu. Akhirnya saya mencoba bikin masker, karena saya lihat kan masker polosan udah banyak banget tuh ya. Jadi aku pikir coba deh kita bikin nih masker batik gitu, dan ternyata setiap bikin habis. Ya alhamdulillah sampai sekarang itu pesanan masker selalu ada ya. Terpikirkan kemarin kita bikin, kayaknya kita beralih ke ini deh, menjual daster gitu kan. Iya. Saya tuh hanya terpikir kemarin ini bisnis realistis, bukan idealis lagi gitu. Kalau mungkin idealis saya harusnya menjual baju-baju etnik gitu kan, yang fashion gitu. Tapi why not, gue coba gitu kan bikin jualan daster gitu kan ya. Alhamdulillah akhirnya bisa survive gitu. Saya tidak akan pernah berhenti bermimpi, karena hidup bukan sekedar takdir. Jadi saya terus bermimpi sampai dengan akhir hidup saya.
PTV Crime Watch, mga paalala laban sa human trafficking. Ang Anti-Trafficking in Persons Act ay batas na ipinasa upang wakasan ang human trafficking sa bansa. Layunin itong protektahan ang mga biktima, lalo na ang mga kababaihan at kabataan. Sa ilalim ng batas, bawal ang pagre-recruit, pagkulong at pagbabiyahe ng mga tao patungo o palabas ng bansa gamit ang pagbabanta, panlilinlang, pamimilit at pag-aabuso ng kapangyarihan para sila ay ipasok sa prostitusyon, sa pilitang pagtatrabaho, pang-aalipin, pagbebenta ng human organs at iba pang uri ng pananamantala. Kumilos laban sa human trafficking. Alamin ang inyong mga karapatan at makipag-ugnayan sa mga organisasyon at ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay proteksyon. Huwag basta maniwala sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo na sa text at social media, at i-report ang anumang gawaing kahinahinala. Sama-sama nating sugpuin ang problema ng human trafficking. Sa bawat sulok ng bansa, isang boses ang kumikilos para sa impormasyong wasto at tapat na serbisyo. PTV para sa bayan. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. PNA, the official newswire service of the Philippine government. Philippine Information Agency, ang tulay ng komunikasyon para sa kaunlaran. IDC, boses ng katotohanan. Nagkakaisang boses. Lakas at gabay ng mamamayan. Para sa Bagong Pilipinas. Good vibes ba kamo? Sagot namin ang umaga ninyo. Mula sa balitaan, makakakwentuhan natin ngayong umaga. bagong kaalaman, Hoping for the success. hanggang sa Unli Chikahan. Kasama ang RSP Morning Barkada. Rise and Shine Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng umaga. Dito lang sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Balisa at laging nag-aalala? Kapit lang. Hindi ka nag-iisa, kaibigan. Valid ang iyong nararamdaman. Tandaan lang ang 12S kontra stress. Self-awareness. Pakiramdaman ang sarili mo at maging sensitibo sa inyong mga pangangailangan at nararamdaman. Scheduling. Hatiin ng tama ang oras mo at nang hindi ma-overwhelm sa trabaho. Siesta. Deserve mong magpahinga, kaya gawin mo itong regular na bahagi ng iyong araw. Speak. Huwag mong kimkimin. Magsabi ka kung may gustong iparating, lalo na kapag hindi mo na kaya at kailangan mo ng tulong. Sounds. Makinig sa musika para ma-relax, gumanda ang mood, at maaliw habang nagtatrabaho. Sensation. Touch therapy? Why not? Magpamasahe paminsan-minsan para ma-relax ang isip at katawan. Stretching. Mag-exercise para ma-energize at gumanda ang pakiramdam. Socialize. Importanteng may support group ka, tulad ng mga kaibigan at kapamilya na handang makinig sa iyo. Smile. Kahit gaano ka-stressful ang buhay, laging humanap ng dahilan para ngumiti at tumawa. Sports. Ang pagkakaroon ng active lifestyle ay mainam para sa isipan. Spirituality. Sandalan ang iyong pananalig at humugot ng lakas sa panalangin. At seek consultation. Ang stress ay pwedeng maging traumatic at makatutulong na lumapit sa isang profesional para kayo ay magabayan. Deserve mong alagaan ang sarili mo. Think positive. Stay happy. Dahil sa panahon na napaka-stressful, dapat laging listo.
Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Narito na ang sentro ng mga balita. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. biyaheng Malaysia ngayong araw para sa ASEAN Summit. Philippine Charity SIPSIC's Office at Office of Civil Defense naghatid ng dagdag na tulong sa mga naapektuhan ng pagbaha sa Maguindanao. Atin ito Coalition naglayag na para sa kanilang ikatlong civilian mission sa West Philippine Sea. At sa ating good take, silipin ang mga modernong infrastruktura na tiyak na magdadala ng pag-unlad sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Magandang araw, Pilipinas! Biyaheng Malaysia ngayong araw si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para dumalo sa 46 ASEAN Summit. Isusulong ng Pangulo ang interes ng Pilipinas sa ekonomiya at seguridad pero tututok din ng Presidente sa tensyon sa West Philippine Sea tulad ng kanyang ginawa sa mga nakaraang ASEAN Summit. Narito ang report. Pagprotekta sa ating teritoryo at pag-iit ng karapatan sa West Philippine Sea. Ilan lamang yan sa mahalagang bagay na tinalakay at binigyan diin sa harap ng mga leader mula sa iba't ibang mundo noong dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ika-44 at ika-45 ASEAN Summit and related summit sa Vientiane, Laos, Oktubre nakaraang taon. Whatever happens, we will maintain that presence because it is important to show the world and our people that we are in the business of protecting our sovereignty. We are in the business of maintaining our of protecting our territorial imperatives. We are insisting on exercising our sovereign rights. Muling itutulak ni Pangulong Marcos sa international community ang pagtindig sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, pagpapabilis sa pagbuo ng Code of Conduct sa South China Sea at pagsulong sa kapayapaan at stability sa rehiyon. Gagawin niya ng Presidente sa kanyang paglahok sa ika-46 na ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia mula May 26 hanggang May 27. The President will continue to uphold and promote Philippine interests in ASEAN, such as deepening security and stability in the region, economic cooperation, and broadening engagement with dialogue partners. Furthermore, the President will continue to underscore the Philippines' sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in accordance with international law, including the 1982 UNCLOS and the 2016 Arbitral Award.
Inaasahang dadaluhan ni Pangulong Marcos ang ilang mahalagang pagpupulong tulad ng plenary at retreat session ng ASEAN Summit, 3 leaders interface meetings, kasamang ASEAN parliamentarians at Business Advisory Council. Sasaksi rin ang presidente sa paglagda sa Kuala Lumpur Declaration on ASEAN 2045. Present sa 16th Brunei Darussalam Indonesia Malaysia Philippines East Asian Growth Area Summit kung saan tatayo si Pangulong Marcos bilang chairperson. Makikibahagi rin ang presidente sa 2nd ASEAN Gulf Cooperation Council Summit at ASEAN GCC China Summit. 22 dokumento ang inaasahang malalagdaan sa ika-46 na ASEAN Summit na magbubukas ng mas maraming oportunidad sa Pilipinas. Kasabay niyan ang pagpapatibay sa posisyon ng ASEAN sa pinakamahalagang isyu na nakakaapekto sa Timog Silangang Asya, gaya ng krisis sa Myanmar at bagong pulisiya ng Estados Unidos sa Taripa. 1967 nang sumapi ang Pilipinas sa ASEAN sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr., ang ama ni Pangulong Bongbong Marcos. Isa ang Pilipinas sa mga founding members kasama ang Indonesia, Malaysia, Singapore at Thailand. Mula noon hanggang ngayon, isinusulong na ng ASEAN ang pagpapalakas ng ugnayan sa loob at labas ng Timog Silangang Asya upang mapanatili ang kapayapaan, mapaunlad ang ekonomiya, mapangalagaan ang kalikasan at matugunan ang mga regional issues tulad ng mga banta sa seguridad. Nagsisilbi rin itong plataporma sa bawat leader na kasapi ng ASEAN na ihayag ang kanilang boses sa pinakamahalagang issue. Mula 5 na palawak na sa 10 miyembro ang ASEAN, nadagdagang Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar at Cambodia. Observer at prospective member naman ang Timor-Leste. Sa susunod na taon, ang Pilipinas ang magsisilbing chair at host country ng ASEAN. Kaleza Pordilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Bago mag-alas 2 ngayong hapon, ang alis si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para dumalo sa ASEAN Summit sa Malaysia kung saan nasa 9 na high-level meetings ang inaasahang lalahukan nito. Yan ang Sentro Balita ni Christian Bascones. Itaguyod ang kooperasyon at kapayapaan sa Timog Silangang Asya. Muling pagtibayin ang posisyon ng Pilipinas ukol sa kanyang soberanya at mga karapatan sa teritoryo sa West Philippine Sea. Ito ang pangunahing isusulong ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nakatakdang lumipad ngayong araw tungong Kuala Lumpur, Malaysia para dumalo sa 9 na high-level meeting sa 46th ASEAN Summit. Sa kanyang mga pakikipagpulong sa mga pinuno ng ASEAN at mga dialogue partners, inaasahang muling ididiin ni Pangulong Marcos ang soberanya at mga karapatang pandagat ng Pilipinas, alinsunod sa 2016 arbitral ruling na kinilala ng United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS at tuluyang pinawalang bisa noong magsimula ang mga labis na pag-aangkin sa West Philippine Sea ng China. Sa isang briefing sa Malacanang, iniulat ni DFA Deputy Assistant Secretary Dominic Xavier Imperial na nasa 22 dokumento ang inaasahang malilikas sa 46 ASEAN Summit, kabilang ang Kuala Lumpur Declaration para sa ASEAN Vision 2045 at mga pahayag sa kooperasyon sa Gulf at China region. The President will continue to uphold and promote Philippine interests in ASEAN, such as deepening security and stability in the region, economic cooperation, and broadening engagement with dialogue partners. Furthermore, the President will continue to underscore the Philippine sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in accordance with international law, including the 1982 UNCLOS and the 2016 Arbitral Award. Hindi lamang isyu ng maritime rights ang tututukan ng Pangulo. Makikibahagi rin siya sa mga pulong na tumatalakay sa seguridad sa rehiyon, kooperasyong pang-ekonomiya at pagsulong ng kapakanan ng mga manggagawang ASEAN, lalong-lalo na ng mga Pilipino. Bilang takapagtaguyod ng interes ng Pilipinas, inaasahang makikipagkita rin ng Pangulo sa ilang mga katuwang na bansa para sa mga bilateral meetings na layuning palalimin ang ugnayan pang-ekonomiya, depensa at teknolohiya.
I'd like to go back to what the economic ministers did a few weeks back, which they issued a joint statement among ASEAN regarding the unilateral tariffs. And gusto ko lang po i-stress doon yung magiging action ng ASEAN member states, which is, of course, they are concerned. But at the same time, we will not, the region will not do a retaliatory measure. Instead, palalaganapin po natin yung maigting na more on bilateral and also multilateral engagement with the US para po maging maganda yung kalabasan ng discussions na yon. Inaasahan din na itutulak ni Pangulong Marcos ang pagpapabilis ng pagbuo ng Code of Conduct sa South China Sea na target mapagtibay sa 2026. The President certainly will push for it. He will raise this with the leaders of the ASEAN. And going back to that statement, it's a reaffirmation of concluding it hopefully among ASEAN and China in 3 years since 2023. So we're looking at 2026 next year. Dadalo ang Pangulo sa 6 na mahalagang engagement, kabilang ang plenary at retreat session ng summit. Makikisalamuha rin siya sa mga miyembro ng ASEAN Business Advisory Council, mga kabataang kinatawan at mga parliamentarian ng Ngayon. Sa Mayo 27, papangunahan ni Pangulong Marcos ang ika-16 na BIMP Yagat Summit at dadalo sa ika-2 ASEAN GCC Summit at ASEAN GCC China Summit na lahat ay tumatalakay sa pagpapalalim ng regional na kooperasyon sa larangan ng paglago, kalakalan at seguridad. Sa kabuuan, ang pagdalo ni Pangulong Marcos sa ASEAN Summit ay hindi lamang pagtatanggol sa soberanya at karapatan sa West Philippine Sea, kundi patunay rin ng seryosong pagsusulong ng paninindigan ng bansa sa pandaigdigang kapayapaan. Christian Bascones para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Puspusan na ang pamimili ng bigas ng National Food Authority para matiyak ang sustainability ng benteng bigas. Meron na BBM program. Yan ang ulat o yan ang sentro ng balita ni Bernard Ferrer. Sinimulan na ng National Food Authority ang pamimili ng palay mula sa mga magsasaka sa lalawigan ng Bulacan. Bahagi ito ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin ng kita ng mga magsasaka at yakin ng sapat na reserbang bigas para sa 20 pesos na bigas sa programa ng administrasyon. Ayon kay NFA Administrator Larry Lacson, tinatayang aabot sa 5,000 sako ng palay ang kanilang target na mabili upang mapuno ang warehouse sa bayan ng San Ildefonso. Nirequest natin sa miller na bilisan yung kuha ng palay for milling at yun nga nakapag-haul sila ng 5,000 na sako ng palay at ngayon nagkaroon tayo ng space na for 5,000 bags of palay na hapon nag-umpisang namili. Bukod dito, puspusan na rin ang pagsasaayos sa 136 na warehouse sa iba't ibang panig ng bansa upang masigurong sapat na buffer stock. Sa oras na maging ganap na operational ang mga ito, inaasahang madaragdagan ng 800,000 metric tons ang kapasidad ng imbakan ng palay at bigas. Tiniyak ng NFA na kaya nitong suportahan ng supply ng 20 pesos sa bigas alinsunod sa layunin ng Administrasyong Marcos Jr. na gawing abot kaya ang bigas para sa bawat pamilyang Pilipino. Yes, kayang-kayang i-sustain yan. For the entire year, sir? Yes, for the entire year. Kahit naman hindi makahabol itong mga warehouses na ating nire-repair at tinatayo, no? It can sustain. Itong benting bigas meron na up to 2025 year end. Tingin ko kahit spillover pa yan ng 2026. Samantala, nakatakdang palawakin ng Department of Agriculture ang saklaw ng pilot testing ng programang 20 pesos na bigas na layuning maabot ang 14 na milyong Pilipino pagsapit ng Setyembre. Sa third phase ng programa na magsisimula sa Setyembre, isasama na rin ang mga lalawigan ng Sultan Kudarat, Lanao del Norte, Catanduanes, Agusan del Sur, Sarangani at Dinagat Islands. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., inatasan niya na ang NFA na tiyakin ang kalidad ng bigas ipapamahagi lalo na sa malalayong lugar at mga isla. Sa ilalim ng programa ng 20 pesos bigas, prioridad nito ang vulnerable sector, kabilang ang mga indigent, senior citizen, person with disability at solo parent. Kailangan lamang nila magpakita ng ID. Sa ngayon, limitado sa 10 kilo kada araw o 30 kilo kada buwan ang maaaring bilhin ng bigas ng bawat individual. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang opening ceremony ng Palarong Pambansa 2025 na itinaos sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium sa Lawag City, Ilocos Norte. Dito binigyang diin ng Presidente ang kahalagaan ng mga atletang Pinoy na patuloy na nagbibigay ng karangalan sa bansa. Siniguro rin niya na tuloy-tuloy ang suporta ng gobyerno sa pagilang ng kanilang husay sa bawat sport na kanilang nilalahukan. Nagbigay inspirasyon din ng Pangulo sa mga kabataang atleta na ipagpatuloy ang pagpupursige sa kabila ng mga hamon na kanilang hinaharap para maabot ang kanilang pangarap. Bukas ay magsisimula na ang kompetisyon kung saan lampas na 5,000 student athletes ang lalahok sa isa sa pinakamalaking multi-sport event sa bansa. Patuloy ang pagsisikap ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maabot ang digitalization sa lahat ng serbisyo ng pamahalaan. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, digital governance ang nakikita nilang solusyon para mabawasan o tuluyang mawala ang katiwalian sa pamahalaan. Binigyang diin din ni Bersamin ang kahalagaan ng transparency sa lahat ng transaksyon ng pamahalaan. Gayunman, aminado ang kalihim na kailangan pa rin itong sabayan ng malalim na pagbabago sa kultura ng mga Pilipino at maibalik ang Filipino values tulad ng katapatan, malasakit, pakikipagkapwa at bayanihan. Pwede na uling daanan ng ilang kalsada sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana, Negros Occidental na unang isinara dahil sa lahar flow mula sa Bulkang Kanlaon. Tulong-tulong ang Office of Civil Defense, lokal na pamahalaan at volunteer sa paglilinis ng putik at mga bato na dumadaos-os mula sa bulkan. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga malalaking bus at truck na dumaan muna sa mga alternatibong ruta. Matatandaan na dumaloy ang lahar mula sa Bulkang Kanlaon nang umulan ng malakas noong Biyernes ng gabi. Maglulunsad ng isang sea concert ng Untitled Coalition bilang pag-iit sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea gamit ang sining. Yan ang sentro ng balita ni Rod Lagusad. Live, Rod! Patrick, sa mga oras na ito ay patungo na sa bahagi ng El Nido, Palawan ng Untitled Coalition para sa unang bahagi ng ikatlong nitong civilian mission sa West Philippine Sea. Kaiba sa una ng dalawang civilian mission, isang sea concert ang isasagawa ayon sa Untitled Coalition. Ito'y daan para sa promosyon ng kapayapaan, pagkakaisa at solidarity sa lugar. Ngayong umaga ng linggo nang magsimulang maglayag ang Untitled Coalition mula sa Maynila. Inaasahan na bukas ng umaga ng Lunes darating sa El Nido, Palawan para sa isasagawang kick-off concert dito. Ito ay isasabay habang may sunset sa lugar. Bago nito, kagabi, inayos na ng atin ito ang stage na pagdarausan ng isasagawang sea concert. Kasama na dito ang pagpipintura ng stage at pagsasaayos ng sound system. Una nang sinabi ni atin ito convener Ed De La Torre na ito'y para igiit ang ating karapatan sa West Philippine Sea, pero hindi sa pamamagitan ng puwersa kundi sa pamamagitan ng sining gaya ng musika. Tampok sa concert ay ang mga local artists gaya ni Evidencel at artists mula sa Japan, Indonesia, Malaysia at maging sa South Korea. Matapos ang sea concert sa El Nido, Palawan, tutungo naman ang grupo sa territorial waters ng Pag-asa Island para sa isa pang concert. Inaasahan din na makikisa sa naturang mga concert ang mga mangingisda mula sa El Nido, Palawan at Pag-asa Island. Pagdating naman sa seguridad, sinabi ng atin ito na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa National Task Force in the West Philippine Sea at National Maritime Council. Ayon kay atin ito Coalition Convener Rafaela David na kung anuman ang mga posibleng senaryo ay una na silang nakipag-ugnayan dito. Patrick, binigyang diin ng atin ito na maaring mabago ang itinerary kung kinakailangan lalo't prioridad ang kaligtasan ng lahat sa isinasagawang civilian mission. Patrick? Ingat at maraming salamat, Rod Lagusad. At susunod, biktima ka ba ng body shaming o nakaranas ka ng overcharging sa pamasahe sa mga pampublikong sasakyan? May ipinatutupad po na batas para dyan. Yan ang sentro ng balita ni Val Custodio. Araw-araw nagko-commute si Patricia papasok ng trabaho. Minsan na niyang naranasan ang body shaming sa pampublikong sasakyan. Nasa UV po ako noon. Then sa likod, usually kasi pag ganon, 'di ba, parang apatan kasi siya. So parang that time, tatlo na kami nun sa isang seat.
And then parang sinisiksik pa din siya nung conductor. And then parang sinasabi kasi na malaki kasi yung isa. Ano na lang mafe-feel ng mga tao na plus size, 'di ba? Parang ang lugi naman. Kaya naman pabor si Patricia na patawan ng parusa ng batas ang sinumang pasahero na biktima ng diskriminasyon at pagbabayarin ng doble base sa pisikal na kaanyuan o hugis ng katawan. If ever man na ma-discriminate ka ng ganun, parang syempre iba din naman yung dating sa akin nun or sa atin nun kasi nga parang madaming maapektuhan sa'yo like yung mental health mo. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na masiguro ang inklusibo at marangal na serbisyo para sa mga Pilipino, nagbabala si Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairperson Teofilo Guadis III. Kasunod ng mga natatanggap nila mga reklamo laban sa mga public utility vehicle drivers at operators na naniningil ng double fares sa mga plus size o overweight na pasahero. Ayon sa LTFRB, maituturing ito na diskriminasyon at ipinagbabawal din ng batas ang pagpapatong ng presyo ng hindi nakabatay sa fare matrix. Ang sinumang lumabag sa polisiya ng transportasyon ay maaaring patawan ng multa, suspensyon sa operasyon o kanselasyon ng prangkisa. Payo ng LTFRB sa mga pasahero na nakararanas ng diskriminasyon at overcharging na magsumbong sa kanilang hotline 1342 o official social media page para sa agarang aksyon. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Naihatid na sa bayan ng Dato Piang, Maguindanao del Sur ang mga charity timba mula sa Philippine Charity Sub-6 Office para ipamahagi sa ating mga kababayan na naapektuhan ng Intertropical Convergence Zone. Yan ang sentro ng balita ni Gav Villegas live. Gav. Babalikan natin ang report ni Gav Villegas maya-maya lamang. Samantala, Land Transportation Office sa Bicol Region nagsimula ng magsagawa ng random drug testing sa mga driver sa probinsya para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Yan ang Sentro Balita ni Connie Kalipay ng Philippine Information Agency, Bicol. Nagsimula na ang Land Transportation Office ng pagsasagawa ng random drug test para sa mga driver sa Bicol Region bilang bahagi ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Sa isang panayam, sinabi ni LTO5 spokesperson Jamie Roperez na ang hakbang ay alinsunod sa layunin ng ahensya na mampanatili ang integridad ng sistema ng paglisensya at maiwasan ang paggamit ng iligal na droga ng mga driver. Ang pagsusuri ay sinasagawa sa pakikipagtulungan sa Philippine Drug Enforcement Agency at mga akreditadong laboratorio ng pagsusuri sa droga. Sinabi ni Roperez na ang pagsusuri ay gagawin sa mga terminal, bus at truck stop, mga lugar ng paglo-load at pag-unload ng mga pampasaherong sasakyan at mga lugar na madalas magkaroon ng aksidente. Kapag ang isang driver ay magpositibo, isang show cause order ang ilalabas at ang lisensya ng driver ay ilalagay sa ilalim ng preventive suspension sa loob ng 70 araw. Samantalang ang sasakyan ay hindi papayagang biyahe hanggat ang operator o may-ari ng sasakyan ay magpakita ng tamang driver na nakapasa sa isang drug test. Ang LTO Bicol ay mahigpit ding nagpapatupad ng one-strike policy para sa mga tauhan, akreditadong klinika ng medisina at mga driving schools na napatunayang lumabag sa tamang proseso ng pagkuha ng lisensya. Depende sa mga natuklasan, ang karagdagang mga hakbang ay maaaring kabilang ang pagtanggal sa serbisyo o pagbawi ng akreditasyon. Sa isang pahayag, sinabi ni LTO5 Director Edgar Alan Castillejos na lahat ay dapat sumunod sa tamang proseso ng pagkuha ng lisensya ng walang palya. Mula sa Philippine News Agency Bicol, Connie Kalipay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Patok ngayon sa social media ang isang influencer dahil sa kanyang mga content na hango sa tunay na buhay. Yan ang sentro ng balita ni Floyd Brenz.
Iba-ibang content ang pumapatok sa online world. Gaya na lamang ng content creator na si Steven Bansil na ang portrayal ng mga real-life character ang kadalasang laman ng kanyang content. Relate kasi ang kanyang mga online audience dahil sumasalamin ito sa kadalasang nangyayari sa paligid. At ang mala real-to-real storytelling binibigyang buhay panang wit and humor. Ang combined views lang naman ng kanyang TikTok account ay pumalo sa 21.8 million views. Sa kanyang unang video, ang kanyang character ay isang OA na girlfriend at nonchalant na boyfriend. Di ba akong pinakamaganda sa grupo namin? Anyway, tumawag sa akin si Ninang Beverly. Kinukuha ko magsatakusan. Oh, eto naman. Titas dating in their 40s naman ang kanyang peg na character. Hello? Hey babe, what are you doing? Hi. Kumain ka na ba, babe? Hindi pa eh. Ang kanyang peg naman sa isang video na ito ay isang weather reporter kung saan real talk news ang kanyang ginawa. Na pwede makaranas ng tag-ulan dahil na rin sa tropical convergence zone, particular sa Mindanao, bandang Davao region. Pharmacist na masungit naman ang kanyang character sa isang video na ito. Yung mga ganito, akala nila makakalusot sila. Alam ko na yung mga ganyang style nyo. Yes po, sir. Tatlong ibuprofen. Generic lang po. Generic lang. Pwede po, sir. Ilan lang yan sa naging content niya online na nagbibigay saya at aliw sa kanyang mga manonood. Floyd Brands para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Naihatid na po sa bayan ng Datopiang Maguindanao del Sur ang mga charity timba mula sa Philippine Charity Statistics Office para ipamahagi sa ating mga kababayan na naapektuhan ng sama ng panahon. Nagbabalik si Gab Villegas live. Gab? Hazel, naihatid na rito sa bayan ng Datopiang sa Maguindanao del Sur ang mga charity timba mula sa Philippine Charity Statistics Office upang ipamahagi sa ating mga kababayan na naapektuhan itong pananalasa ng Intertropical Convergence Zone. Madaling araw pa lang, isinakay na ng mga tauhan ng Philippine Air Force ang nasa 2,500 charity timba sa C-130 aircraft na ibabiyahe patungong Cotabato Airport. Pinangunahan nito ni Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, OCD Deputy Administrator Assistant Secretary Cesar Iddio, OCD Assistant Secretary Jacqueline Joy Casipit at PCSO General Manager Mel Robles. Dito ay ipinasilip ni GM Robles ang mga nilalaman ng charity timba kung saan mayroon itong bigas, instant noodles, easy-to-open canned goods at malinis na tubig. Ayon kay GM Robles, palagi silang nakaalerto sa tuwing may kalamidad katuwang ang OCD at iba pang ahensya ng pamahalaan. We would like to assure yung ating mga kababayan that the President is on top of the situation and he is always instructing us to utilize whatever resources we have. Para naman kay OCD Administrator Nepomuceno, nais ng pamahalaan na maipadama sa ating mga kababayan na hindi sila pinapabayaan. Lahat kasi kami tumutugon sa panawagan ni Presidente Bongbong Marcos na dapat tuloy-tuloy talaga yung ating pag-alalay sa ating mga kababayan. Placer, maya-maya namang 1:30 ng hapon ay nakatakda namang umalis sa Villamor Air Base ang ikalawang batch na itong mga ibabiyahe ng mga charity timba na isasakay sa C-130. Ito ay bahagi ng 2,500 na mga charity timba na ipapamahagi dito sa bayan ng Datopiang. Kahapon ay may nauna nang naipamahagi na 1,000 mga charity timba sa ating mga kababayan dito sa Datopiang na naapektuhan itong pananalasa ng ITCC at sa loob lamang na ilang saglit ay sisimulan na ang pamamahagi rito sa isang evacuation center sa Datopiang ng mga charity timba na pangungunahan ng PCSO, ng OCD at ng Datopiang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. At yan muna ang update mula rito sa Datopiang Maguindanao del Sur. Balik siya, Faisal. Maraming salamat, Gab Villegas. Posible pong makaranas pa rin ng katamtaman hanggang sa malakas sa pag-ulan ang Palawan.
Dala pa rin ito ng Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto sa ilang bahagi ng Visayas, Mindanao at Palawan. Samantala, 10 lugar po sa bansa ang posibleng makaranas ng mapanganib na level ng heat index o init na nararamdaman ng katawan. Hanggang 46 degrees Celsius ang tinatayang heat index na tatama sa Dagupan City sa Pangasinan, 45 degrees sa Lawag City at Apari, Cagayan, habang 42 degrees Celsius hanggang 44 degrees Celsius sa ilan pang lugar sa Region 1, 2 at Calabarzon. Samantala, nakabalik na sa bansa si IBF Mini Flyweight World Champion Pedro Taduran kasunod ng kanyang matagumpay na title defense kontra kay Jinhiro Shigeoka sa Osaka, Japan. Hawak pa rin ni Taduran ang titulo matapos magwagi via split decision 113 to 115, 115 to 113 at 118 to 110. May tuturing umano na kontrobersyal ang desisyon dahil dominante ang performance ng tubong Libon Albay sa mga mata ng maraming fans at analysts. Samantala, tila napuruhan naman ang Japanese boxer na kinailangang isampa sa isang stretcher palabas ng Intex Osaka. Ibinida ng Department of Public Works and Highways na halos kumpleto na ang mga modernong tulay na inaasahang magdadala ng kaunlaran sa Tawi-Tawi. Narito po ang report. Bilang bahagi ng Build Better More program ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ibinida ng Department of Public Works and Highways na nasa 76% ng kumpleto ang konstruksyon ng Nalilsikyat Bridge No. 1 sa probinsya ng Tawi-Tawi. May habang 541 metro ang tulay na bahagi ng Asian Development Bank sa patnubay ng Improving Growth Corridors and Mindanao Road Sector Project na naglalayong pagdugtungin ang mga isla ng Bungao at Sanga-Sanga. Itinuturing ito na isa sa 3 major bridges ng Tawi-Tawi. Ang Nalilsikyat Bridge kabilang ang Tonsina-Panayongan Bridge No. 2 at Malasalupa Bridge No. 3 sa Tawi-Tawi ay tumatayong isa sa pinakamahalagang infrastructure support initiatives ng pambansang gobyerno sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Ayon kay Senior Undersecretary Emil Sacdan, itinalaga na pangunahan ang proyekto ni DPWH Secretary Manuel Bonoan. Higit pa sa istrukturang nagdurugtong, ang mga tulay na ito ay sumisimbolo sa pagtupad ng pangako ng gobyerno na mapalakas ang ekonomiya ng Mindanao sa pamamagitan ng modernong infrastruktura. Dinaluhan ng mga opisyal ng DPWH at Asian Development Bank ang isinagawang site inspection sa Nalilsikyat Bridge Project noong May 23. Tampok sa 1.8 billion peso project ang 380.8 na metrong tulay at 160 metrong approach road. Nakatakda namang buksan ang Nalilsikyat Bridge sa susunod na buwan. At yan po ang mga sentro ng balita sa oras na ito. Hatid sa inyo ang mga konkretong impormasyon. Ako po si Clazel Pordilia para sa Bagong Pilipinas. Sa ngalan ni Kenneth Pasyente, ako naman si Patrick De Jesus. Hanggang sa susunod na balansing balitaan at napapanahong talakayan, ito ang Sentro Balita Weekend.
isa sa pinakamatindi nating problema dito sa bansa. Nakakalungkot man ay isa na itong bahagi ng pamumuhay ng bawat Pilipino at hindi rin natin mapagkaila na kanyag o notorious na sa buong mundo ang traffic dito sa Pilipinas. Ilang administrasyon na ang lumipas, sari-saring solusyon ang sinubukan, infrastruktura na ipatayo, merong matagumpay pero hindi naman masyado. Bagamat nakasanayan o nakakalakhan lang, hindi tayo dapat tumigil sa paghahanap ng mga solusyon. Commuter ka man o pribadong sasakyan, tiyak akong makakapag-relate kayo sa usapang ito. Habang patuloy ang paggawa ng ating mga tulay, flyover, skyway, subway, train system at iba pang mga infrastruktura para sa transportasyon. Patuloy naman ang pagdami ng populasyon natin at ang pagdami ng mga sasakyan. Congested ang Metro Manila, kung kaya bahagi talaga ng pagpaplano ay may develop ang mga kalapit probinsya at syudad. Yan ang mga nakikita natin ngayong mga development. Bulacan, Pampanga sa North at Cavite and Laguna sa South. Kaya pati ang mga kalye at tulay na papunta sa mga lugar na yon ay patuloy natin pinapaganda pa. Pati na rin ang airport. Ang pagkalat at pagparami ng mga oportunidad sa labas ng Metro Maynila ay tiyak namang makakatulong sa lagay ng trapiko. Ngunit hindi ito agarang solusyon. Malalaking proyekto ito mga ito. Kaya naman dapat natin isipin na hindi bukas na natin mararamdaman ito dahil malaki talaga yung scale at kung minsan pa nga nakakaabala pa doon sa mga traffic ngayon. Kaya pagtsagaan nyo lang. Pero pagka nabuo na yan, asahan ninyo, gaganda ang sitwasyon natin. Pero sasabihin naman ng iba, kahit naman lumabas ng Metro Manila ay saklap pa rin ang traffic. Tuturin naman yan ang mga lugar na hindi nakasabay ng infrastruktura sa pagdami ng populasyon sa kanilang lugar. Mga kaling kailangan pang palawakin, mga kaling butas-butas, mga lokal na batas trapikong hindi naman epektibo. Lahat yan ay posibleng maging sangkap sa traffic saan mang bahagi ng bansa. Pero ang higit na kakulangan nating mga Pilipino sa daan ay ang disiplina. Dapat susunod tayo sa traffic rules para tayong mauubusan lagi ng kalye. May bago mang kalye, kung luma pa rin ang ugali pa rin natin, wala rin. Ang pagbibigayan sa daan ay kailangan pa natin ipaalala sa bawat isa sa ating mga sarili. Ang bagong Pilipino ay disiplinado sa kalye, sumusunod sa batas trapiko, nagbibigay sa kapwa at higit sa lahat, hindi naghahari-harian sa daan. At kapag nakapagbigayan naman tayo, pag pinagbigyan ka, mag-thank you ka lang. Pinadaan ka, mag-thank you ka. Kumaway ka lang ng konti, malaking bagay yan. Pagka ginawa ninyo yun, masasanay tayo sa ganyan. At magbibigayan, siguro mas magandang bigayan pagka ganun. Pag nagte-thank you man lang ng konti. Yan ang kailangan simulan sa aming hanay ng mga nasa gobyerno. Ang pag-aabuso at pagbabaliwala sa batas trapiko ay hindi pribilehiyo ng kasama sa sinumpaan naming mga lingkod bayan. Pangungunahan ng pamahalaan at lahat ng mga ahensya nito ang pagiging disiplinado sa ating mga lansangan. Maraming solusyon at inobasyon ang bunga ng pandemya. Isa na dyan ang work from home. May mga kumpanya na inadapt na talaga ang sistemang ito na naging epektibo para sa nature, yung ugali, yung style ng kanilang mga trabaho. Basta't may malakas na internet na nasa kanilang bahay, nagagawa na rin nila yung kanilang output. Meron ding iba, ang gawa naman ay 4-day work week. Yung panlima ay work from home. Para hindi rin nabubugbog sa traffic ang mga empleyado. Marami ng bansa, lalo na sa Europe, ang gumagawa nito. May iba naman na para makaiwas sa traffic ay ina-adjust nila ang oras ng pagpasok at pag-uwi ng kanilang mga empleyado para hindi kasabay ng tinatawag na rush hour. Lahat ng ito ay magandang mga solusyon at maaaring makatulong sa sitwasyon ng traffic natin. Sa susunod na mga araw ay tatalakayin pa natin na mas detalyado itong kasama ng iba't ibang ahensya at LGUs. Abangan ninyo at makikilahok rin kayo kahit sa comment section para malaman namin ang iba niyong mga idea at naiisip ninyo. Ang bagong Pilipino ay sumasabay sa pagbabago ng panahon at hindi nauubusan ng mga solusyon at inobasyon. Higit sa lahat, ang
bagong Pilipino ay disiplinado. Kaya't makibahagi tayo sa paglutas ng suliraning ito. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe. May nagbabalik sa Bagong Pilipinas. Abangan ang patuloy naming paghahatid ng mga makabuluhang impormasyon at exciting developments sa Clark Freeport Zone. Ako po si Attorney Nicolette Henson para sa CDC sa Bagong Pilipinas ngayon. Ang logo ng Bagong Pilipinas ay naglalarawan sa lakbayin ng bansa sa pagkamit ng kaunlaran. Ang tatlong pulang guhit ay sumisimbolo sa mga pangunahing yugto sa kasaysayan ng bansa. Ang dalawang asul na guhit naman ay sumisimbolo sa mga layunin para sa kinabukasan. Isang progresibong Pilipinas na nagsusulong at gumagamit ng teknolohiya para sa tuloy-tuloy na kaunlaran. Ang pagsikat ng araw ay nagpapahiwatig ng bukang liwayway ng isang bagong Pilipinas sa ating pagnanais na maging sentro ng pandaigdigang merkado at komunidad ng mga bansa. Ang tatlong bituin ay sumisimbolo sa patuloy na pagningning ng bansa habang inaabot ang pinakamataas na rurok ng kaunlaran. Ipinakikita rin nito ang tatlong haligi na silang magsisilbing gabay sa pagkamit ng bagong Pilipinas. Pagbabago sa isip, salita at sa gawa. Ang habi naman o weave pattern ay naglalarawan ng pagkakaugnay at pagkakaisa ng sambayan ng Pilipino. Dahil ang ambisyon ng bagong Pilipinas ay makakamit lamang sa sama-samang pagsisikap, pagtutulungan at President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Thank you, E.S. Luke Bersamin. The very measured numbers of the cabinet that are here this afternoon, and of course, traveling with me will be the First Lady. Oh, please sit down. We have the First Lady Lisa Araneta, and consistently our host when it comes to these things is Pasay City Mayor Imelda Calixto Rubiano, AFP Chief of Staff General Romy Browner, the major service commanders, Philippine National Police Chief General Romel Marbil, Philippine Coast Guard Commandant Admiral Gil Gavan, fellow workers in government, good afternoon. I leave now for Kuala Lumpur in Malaysia to attend the 46th ASEAN Summit upon the invitation of Prime Minister Dato Seri Anwar Ibrahim. This year's summit is held under the theme Inclusivity and Sustainability, which underscores our shared commitment to a region that is united, resilient, and responsive to the needs and aspirations of its people. The Philippines fully supports Malaysia's chairmanship and its vision of an ASEAN that promotes meaningful, inclusive, and sustainable development. At this summit, I will join fellow ASEAN leaders in reaffirming our commitment to ASEAN centrality as we navigate pressing regional and global challenges, including developments in the South China Sea, the situation in Myanmar, threats to regional peace and maritime security, as well as the far-reaching impacts of climate change, economic volatility, and digital disruption. I will add to the list of issues the discussions which we will continue, as we have already had preliminary discussions with the chair of ASEAN, Malaysia, specifically PM Anwar, on the response, the proper response of ASEAN as a group towards the new tariff schedule that is being imposed by the United States. And as I said, we have already made informal consultations with our
with our fellow member states and their representatives, with the chairman, PM Anwar, on this subject, as it is something that we have to discuss and it's something that we have to respond to. And considering the many different situations that the member states of ASEAN have concerning the trade, concerning trade and specifically the tariff schedule imposed by the United States, we must find a way to find consensus amongst the disparate situations that the different member states are operating under. But I will continue to champion our advocacies in promoting an open, an inclusive, and rules-based international order, and for the peaceful resolution of disputes in accordance with international law. I will also highlight the Philippines' commitment to the development of a common regional framework for ethical and responsible AI, or artificial intelligence, aligned with ASEAN values. Through these efforts, we aim to build a future-ready ASEAN that is not only competitive, but also people-centered and sustainable. As always, our participation in the ASEAN Summit reaffirms our dedication to deepening regional cooperation and advancing the well-being of every Filipino and the entire Southeast Asian community. Maraming salamat po, and I wish that all the new issues that have come up in the year since the Lao chairmanship will now be addressed, and I look forward to a very productive and constructive consultation with our fellow member states in ASEAN. Thank you very much. Good afternoon.
Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ng mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Lani Gadon, live dito lang sa PTV. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagoong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
ceremony, inaanyayahan po natin ang mahal na Pangulo kasama ang mga kinatawan ng mga farmers, cooperatives and associations, irrigators associations, at agrarian reform beneficiaries organizations mula sa Pangasinan. Sa puntong ito, atin pong tunghayan ang paglalagay ng blue. Kasalukuyan na pong nilalagay ang blueprint ng newspaper at ang mga barya sa loob ng time capsule. Kasalukuyan na po nating natutunghayan ang pagsasara ng time capsule. Sa puntong ito, kasalukuyang ibinababa ng ating mahal na Pangulo ang time capsule. At ngayon naman po, atin pong masasaksihan ang pagbuhos ng lupa sa ibabaw ng time capsule. Salamat po, mahal na Pangulo, and congratulations to the National Irrigation Administration at sa lahat ng mga magsasaka kinabang sa proyektong ito. Mari na po tayong umupo. Magandang umaga po sa ating lahat. At welcome po sa ating groundbreaking ceremony. Upang magbigay ng kanyang pambungad na pananalita, atin pong tinatawagan si Pangasinan Governor Ramon Gico III. I warmly greet His Excellency, President of the Republic of the Philippines,
His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., a pleasant morning. Today marks a significant day for the province as we gather for the groundbreaking ceremony of the Lower Agno River Irrigation System, or LARIS, and the distribution of farm machinery, equipment, and inputs. We are truly fortunate that His Excellency and Secretary Estrella have chosen our province to benefit from these endeavors. On behalf of the province of Pangasinan, we extend our deepest gratitude. I would also like to take this opportunity to mention the provincial government of Pangasinan's Corporate Farming Program Initiative, which aims to enhance the agricultural productivity of our local farmers. According to the latest report, there has been an increase in productivity from 18.8% to 32.56%, or from 6.923 metric tons to 9.772 metric tons. Additionally, there has been a reduction of production cost of about 9,722 pesos per hectare, and an increase in yield per hectare by approximately 32%, or equivalent to 2,250 kilograms per hectare. As of 2024, Pangasinan remains to be the #1 producing province for mangoes, eggplants, and peanuts, ranks #2 in mung bean production in the entire country, and ranks #7 among the top 10 highest corn producing provinces. These accomplishments are directly related to why we are here today. Irrigation is vital for the province's agriculture. It increases crop yields and quality by supplementing rainfall and enabling more land to be brought under cultivation. Many households depend on the subsistence farming for their livelihood. Once again, we are truly grateful to be receiving farm machinery and equipment and inputs that will support our farmers in improving their earning capacity. With that, I would like again to thank or express our heartfelt gratitude to President Bongbong Marcos Jr. and the respective teams for bringing these opportunities to benefit the farmers of Pangasinan. Mabuhay ang Pangasinan! Mabuhay ang bagong Pilipinas! Maraming salamat, Governor Gico. Tinatawagan po natin si NIA Administrator Eduardo Eddie Guillen para sa project overview. Thank you po. Naimbag bigat tayo kami na po. Una sa lahat, isang mainit na pasasalamat sa ating mahal na Pangulo, President Ferdinand R. Marcos Jr. sa inyong presensya ngayong araw, sir. Napakalaking bagay po para sa aming mga taga-NIA at lalo na sa ating mga magsasaka na kayo mismo ang kasama namin sa simula ng napahalagang proyekto na ito. Fellow public servants, mga partners po natin sa lokal na pamahalaan, at higit sa lahat, ang ating mga bayaning magsasaka, isang makabuluhang umaga po sa inyong lahat. Morning po. Noong ako po ay tinalaga bilang administrator ng NIA, malinaw ang bilin ng Pangulo sa akin. Ayusin ang irigasyon, paangatin ang ani, at itaas ang kita ng ating mga magsasaka. At mula noon, hindi na po tayo tumigil sa pagtatrabaho para po dito. Isa po sa naging konkretong tagumpay natin
ay ang matagumpay na konsolidasyon ng ating Irrigators Association tungo sa pagbuo ng mga kooperatiba para mas mapalakas ang kanilang organisasyon at mas mapadali ang pag-abot ng suporta ng gobyerno. Mr. President, ikinararangal ko pong ibalita sa inyo na mahigit ng 200 ang naitatag nating kooperatiba sa buong bansa. Thank you. At dahil dito, sila po ngayon ang mga pangunahing binibigyan ng prioridad ng PhilMec pagdating sa farm machineries, lalong-lalo na po yung rice processing system. Kagaya po nung nadaanan natin kanina, Mr. President. Layunin po natin ang mga magsasaka, imbes na palay ang ibenta, ay makapagbenta na ng bigas para mas mataas ang kita, mas direkta ang benepisyo at mas malaki ang ambag na food security sa ating bansa. Ito po ang katuparan ng plano ninyo na tumaas ang kita nila sa pamamagitan ng value adding. Sa NIA Farming Support Services Program naman, nakapagbenta na tayo ng bigas sa halagang 29 pesos kada kilo para sa mga kababayan nating nasa vulnerable sector. Tunay na malasakit na ramdam ng taong bayan. Pero kahit marami na po tayo nagawa, alam natin na marami pa ang kailangang gawin. Ang dami pong tanimang uhaw sa patubig. Kaya nandito tayo po ngayon para simulan ang Paitan Dam. Isang proyekto na matagal nang inaasam ng ating mga magsasaka dito sa Pangasinan, Tarlac hanggang Nueva Ecija. Kapag natapos po ito, aabot ng 12,041 hectares ang mapapatubigan at halos 12,000 naman na magsasaka mula sa 56 Irrigators Associations ang direktang makikinabang. Pero higit po sa numero, ang dam na ito ay simbolo ng pag-asa at pagbangon. Isa po itong paalala na hindi nakakalimutan ng ating mahal na Pangulo ang mga kapatid natin na nangangailangan. At hindi lang yan, proud din po kaming i-share na may 11 tayong AI-equipped solar-powered irrigation projects na ilulunsad. Opo, high-tech ang naanggamit natin. Gamit ang artificial intelligence, mas mahusay, mas matipid ang patubig, kaya swak na swak sa panahon ngayon. Ito ay isa ding katuparan sa pangako ng ating Pangulo na smart agriculture para sa ating mga bayaning magsasaka. At alam po ninyo, araw-araw natin naririnig, mula ito sa ating mga magsasaka. Sabi nila, "Sir, sana po may solar pump din kami." Malaking tulong po talaga. Mr. President, marami pa po ang napapasana all. Tama po sila. Ang SPIP ay wala ng krudo, kaya tipid. Halos wala pong maintenance yan. Madaling i-operate, pwede sa malalayong lugar at higit sa lahat, hawak ng mga magsasaka ang kontrol sa patubig nila. Sabi nga nung isang kausap namin kanina, tuloy-tuloy daw po ang pagpump ng ating kanilang solar pump mula mga alas 7 ng umaga hanggang mag-alas 6 ng hapon. Kaya tuloy-tuloy po ang pagtulak natin ng mas marami pang ganitong proyekto. Dahil kung may matatag na irigasyon, mas sigurado ang ani. At kung mas sigurado ang ani, mas payapa ang buhay. Buong tiwala po ako sa NIA Region 1 sa pamumuno ni Engineer Jeffrey Catulin at sa lahat ng bumubuo ng team natin na mapadali ang pagtatapos ng projects na ito. Pero siyempre, ang tunay na susi ng tagumpay ay ang bayanihan natin ng gobyerno, ng LGUs at ng komunidad. Mga kababayan, hindi po natin magagawa ang mga ito kung wala ang suporta ng Pangulo. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa kinabukasan, para sa susunod na henerasyon ng magsasaka at para sa isang bansang may sapat na pagkain at dignidad sa bawat Pilipino. Sa pangunguna ng Pangulong Marcos at sa pagkakaisa ng lahat ng sektor, sama-sama nating binubuo ang bagong Pilipinas. Mabuhay si BBM! Mabuhay ang mga bagong bayaning magsasaka!
Salamat po. Mabuhay po tayo lahat. Maraming salamat po ni Administrator Gillian. Ngayon po ay ituon natin ang ating atensyon sa mga LED screens upang tunghayan ang audiovisual presentation para sa Laris Paitan Dam. Welcome to Lower Agno River Irrigation System Paitan Dam Groundbreaking Ceremony, initiative by Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Sterlo III, together with National Irrigation Administration under the administration of Engineer Eddie G. Gillian. It is designed to increase agricultural productivity and income of farmers within the area. The project is situated in Barangay Paitan, Santa Maria, Pangasinan. This is another milestone from where the construction started in 1972, initiated by late Conrado Fabes Estrella Sr., which is under the administration of late President Ferdinand Marcos Sr. Today, the second infrastructure will rise and build for the benefit of all farmers under the administration of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., who give his full support to farmers. This project will irrigate approximately 12,041 hectares of farmlands from 3 provinces, namely Pangasinan, Tarlac, and Nueva Ecija, consists of 9 municipalities and will provide sustainable water supply to 56 irrigators associations with 11,942 farmers and their families. It aims to harness potential of local water resources, ensuring that every water supply is used smartly and efficiently. It is to irrigate farmlands and boost their agricultural outputs. The agency is clear with its objectives to serve farmers and increase farmers' income. It will also increase the areas to be benefited from irrigation services. Unang-una po, nagpapasalamat kaming taga-Laris sa paggawa po itong Paitan Dam, lalong-lalo na kay Secretary Conrado Estrella III at kay Administrator Eddie Gillian ng NIA. At lalong-lalo na sa ating pinakamamahal na Pangulo na sinakatuparan, na punduhan itong project na ito, Paitan Dam. Kami po ay magpapasalamat sa ating mahal na Pangulo na sa ngayon may sakatuparan na magawa itong Paitan Dam na kahit tagal naming problema dito sa Lower Agno River Irrigation System. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa iyong paggabay sa aming mga magsasaka. Thank you, Pangulo. This project is not just a structure for farmers, but will be a way and hope for everyone. Muli po, congratulations sa DAR, NIA at mga magsasaka para sa groundbreaking ng Laris Paitan Dam. Upang magbigay ng kanyang mensahe at ipakilala ang ating panauhing pandangal, tinatawagan po natin si Agrarian Reform Secretary Conrado M. Estrella III. Iti madaydayaw nga ipanpanakkel iti amyanan iti presidente tayo, His Excellency Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and all our fellow public servants, both national and local, all members of the Irrigators Association na halos lahat sila ay agrarian reform beneficiaries. Palakpakan niyo ang sarili ninyo. At ganoon din po ang mga tiga-NIA, mga taga-DAR, nandito sila, mga tiga-media.
kakabsat tamak kininakidak. Abuyo ket kablawang kayo amin, naimbag nga bigat kada tayo amin. Aglalo kada kiti manalon dito'y nga di par ti Pangasinan. Pahintulutan mo sana ninyo ako ay magsalita ng Tagalog sapagkat tayo'y napapanood sa buong bansa. Alam po ninyo, basta nakikita ko po itong Agno River, naalala ko pa nung mga binata kami. Mga siguro 10, 11 years old pa lang kaming magbabarkada na naisipan namin na dito kami magpatuli. Tamo yung matikugit idi, taltal, kunada. Nag-uunahan kung sino yung mauuna. Pagkatapos ako nagpahuli. Yung naunang kaibigan namin, nagngunguya ng dahon ng bayabas dahil yan ang pinaka-antibiotics nung araw. Nagkataon, yung tutuli sa amin noon ay barbero na may dalang labaha. Nagkataon naman na yung dala niyang labaha napakapurol na budeng da jahib labaha na. Kaya ho nung yung naunang kaibigan namin, nung hinampas na yung labaha, napakapurol, napaaray siya, nalunok pa niya, pati yung inunguya niya na dahon ng bayabas. Yan ho ay masasayang mga memories natin dito. Ngunit, ang pinakamasayang memory nung araw ay nung isinama ako ng aking lolo dito in the early 70s na magkasama sila ng ama ng ating Pangulo ngayon. Walang iba kundi ang yumaong President Ferdinand Marcos Sr. At nakasama rin po ang sekretary noon, ang kalihim ng agrarian reform na aking lolo na si Secretary Conrado F. Estrella Sr. Sapagkat itong lugar na ito, itong Eastern Pangasinan at ang buong Pangasinan ay napakaraming agrarian reform beneficiaries. Halos lahat ng magsasaka rito, halos lahat ng membro ng Irrigators Association ay agrarian reform beneficiaries. Kaya naisip po ng ama ng ating mahal na Pangulo na mabigyan ng irigasyon, sapat na irigasyon ang ating magsasaka rito. Kanya't nagawa ito noon, itong tinatawag na LARIS, Lower Agno River Irrigation System. Ang ginagawa po noon natin, taon-taon, gumagawa tayo ng brush dam para itong tubig ng Agno River ay pumasok dito sa intake at magpunta doon sa mga irrigation canals natin. Ang irrigation canals pa noon, dahil hindi naman ganong kalakihan ng pondo, ay earth irrigation system. Hindi pa sementado, kaya't hindi masyadong nakakalayo ang tubig. Ito hong project na ito ngayon, nagsama-sama kami ng ating mahal na administrador ng NIA at mga tiga-NIA. Sa utos ng ating Pangulo, ang sabi niya, gawan ninyo ng paraan upang mabigyan natin ng irigasyon ang ating magsasaka. Tatandaan ninyo, nung ako ay nahalal na presidente, napakalaki ng lamang ko sa probinsya ng Pangasinan. Kinakailangan natin na tumanaw ng utang ng loob, ang sabi ng ating Pangulo. Kaya ito, ang gagawin natin ngayon, tamang-tama, nagpunta ang ating mga irrigators doon sa aming tahanan at nakipag-usap na nandito po ang ating presidente ng Irrigators Association ng LARIS na si Mr. Nasamba. At dito ho siya, Mr. President. Dati na hong presidente yan, nung unang-unang panahon pa lang ho, siya na ang presidente. Nag-resign po yan, may pumalit na matay. Pagkatapos po,
Meron na naman isang pumalit, namatay na naman ho. Bumalik siya, wala na hong gustong pumalit at baka mamatay uli. Kaya ho, mabuhay kayo, Mr. President. Eto na ho, nagtulong-tulong kami at naitaon naman na merong pondo na tinatawag na National Irrigation Administration Comprehensive Agrarian Reform Program Funds. Ito ay nagbibigay at nagme-maintain ng mga existing irrigation systems sa buong Pilipinas. At ako'y nagpapasalamat sa ating kaibigan na si Administrator Guillen na tiga Ilocos, kapareho nating Ilocano, at pinayagan niya yung initial budget na 250 million ay nagamit natin, nagbigay sila sa NIA. At ganon din po, yung natitira, ang ating Pangulo po, ang head ng Presidential Agrarian Reform Committee ng PARC. Kaya inapprove ng ating Presidente dahil ang magiging cost ng project ay 950 million, kulang pa tayo ng 700 million. Ito agad-agad ay inapprove ng ating mahal na Pangulo bilang chairman ng Presidential Agrarian Reform Committee. Kaya ho, malaking bagay itong magagawa nitong dam na ito sapagkat naalala ko noon nung congressman pa ho ko ng distrito, taon-taon, yan sila Mr. Lilagan, kadagiti panglakayan tayo, Daapo Pentecostes, Daapo Rabang. Taon-taon ho yan, pumupunta sila doon sa bahay. Maaga pa lang, nagkakape na sila doon, hihingi ng pang-bulldozer para nang sa ganon may divert yung tubig ng Agno River papasok sa intake. Ngunit lumalaki ng lumalaki ang gastos, mabuti na lang nag-provide na ng allocation ang NIA. Mahirap po yan dahil temporary po ang solusyon. Ang gusto po ng ating mahal na Pangulo, ang mga problema, lalong-lalo na ang problema ng mga magsasaka, ang nagbibigay sa atin ng pagkain sa bawat tahanan na masolusyonan ang inyong mga problema. Hindi temporary o pansamantalang solusyon. Ang gusto ng ating mahal na Pangulo ay ang solusyon na hanggat sa mga sumusunod na henerasyon ay mapapakinabangan ng ating mga magsasaka. Ayan ho ang gusto ng ating mahal na Pangulo. At ang gusto niya ay siya mismo ang pumunta rito. 2 beses na ho hindi natuloy ito sapagkat meron mga importanteng lakad ang ating Pangulo. Ngunit sabi niya, gusto kong pumunta doon mismo. The President developed the habit, mula pa ho yan nung gobernador siya, of bringing government closer to the people. Yan po ang nais ng ating Pangulo na ilapit ang ating pamahalaan, ang kanyang administrasyon sa ating mga magsasaka. Kaya ho, itong proyektong ito, napakalaki po ang may tutulong sapagkat 12,000 hectares po ang mabibigyan ng irigasyon ng tubig ng buong taon. Kaya po, buong taon, pwede na pong magtanim at umani ang ating mga magsasaka. At ganoon din po, dahil magkakaroon ng sariling patubig ang Lower Agno River Irrigation System, hindi na po tayo makikiagaw sa upstream. Hindi na po tayo makikipag-away. Hindi na tayo aagaw pa ng tubig dito sa Balungaw, Umingan, Sangkintin, dito sa Natividad, sa San Nicolas, sa Tayug at parte ng Santa Maria. Magkakaroon na sila ng sarili nila, masosolo na nila ang kanilang irigasyon. Kaya ho yung sinasabi natin, ang makikinabang dito, 12,000 hectares dito na nasasakupan ng Laris, hindi lang po 12,000 dahil hindi na ho tayo makikihati sa upstream
ang makikinabang po rito sa upstream ay 14,000 hectares. Kaya ho, itong proyektong ito ng ating mahal na Pangulo, 26,000 hectares po ang mabibiyayaan dito sa project na ito. Kaya maraming salamat po ating mahal na Pangulo, at nasa inyong puso talaga ang ating mga magsasaka. At ito po ay siguradong makakapagbigay ng pagkain sa bawat tahanan at karagdagang kita sa ating magsasaka. Kaya kung may kita ang ating magsasaka, pati ang iba't ibang negosyo kikita rin. Kaya ho, mga kababayan, maghintay lang ho tayo. Mabilis na ho matapos to. Karinyuhin pa rin natin ng konti ang ating mahal na Pangulo upang pumayag naman siya na dagdagan pa ang pondo upang lahat ng ating irrigation system ay maayos natin, ma-rehabilitate natin, mapasimento natin para tuloy-tuloy ang daloy ng tubig sa ating mga kabukiran. At ganoon din po, Mr. President, yung mga magsasaka, nais din po kayong karinyuhin para lang ho mapalakas itong diki na ito. Kung meron ho tayong natitira dyan na kahit konti lang hong pondo, baka ho pagbigyan ninyo kami para maayos naman ito. At ito pong proyektong to, Mr. President, o inumpisahan po ng inyong ama at ng aking lolo. At sana po ay naway bindisyonan tayo ng ating mahal na Panginoon upang ang inumpisahan ng ating mga ninuno tatapusin natin, Mr. President. Hindi ko na ho pagtatagalin ng aking pagtatalumpati at kakabsat amak kaninak ida iti madaydayaw nga presidente iti Republika ti Pilipinas, Apo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Justigrina, Agrarian Reform Secretary Conrad Estrella III. Agtugaw po tayo po. Ni Administrator Engineer Eddie Guillen, ang Pangasinan Provincial Governor Ramon Guico, at ang ating lahat ng ating mga local executives na nandito ngayon. Santa Maria, Pangasinan Municipal Mayor Julius Ramos, my fellow workers in government, sa ating mga agrarian reform beneficiaries, ang pinakamahalaga na kasama natin dito ngayon. Ladies and gentlemen, naimbag nga bigat yung amin na po. Noong nakaraang taon, matinding El Nino ang tumama sa ating bansa. Isa ang Pangasinan sa mga probinsyang nakaranas ng epekto ng tagtuyot. Ang buong Region 1 ay nakaranas ng kakulangan ng tubig na siyang nakasira ng mga pananim. Marami ang labis na naapektuhan. Natuyo ang mga pananim, maging ang pag-asa para sa mas masaganang ani. Pero ngayon, andito tayo para simulan ang solusyon. Meron po tayong ginagawa at meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. At yan po ang gagawin ng Paitan Dam, isang permanenteng dam na bahagi ng Lower Agno River Irrigation System o LARIS dito sa Santa Maria. Hindi na pangarap ang pagkakaroon ng tubig, tag-araw man o tag-ulan. Ang masaganang ani, abot kaya na.
Layon po ng Paitan Dam na patubigan ang 6 na munisipyo dito sa Eastern Pangasinan. Mga bayan ng Santa Maria, Rosales, Santo Tomas, Alcala, Bautista, Bayambang. Pati na rin ang ilang bahagi ng San Miguel at Moncada sa Tarlac at Coyapo sa Nueva Ecija. Mula sa mga ilog ng Agno at Manila, ang dam na ay inaasahan magpapatubig sa mahigit 12,000 ektarya ng sakahan. Dahil dito, dadami ang ani at inaasahan ang pagtaas ng produksyon ng palay. Ngunit ang projection natin, Gob, na 9 tons per hectare, maganda-ganda na yon. Dahil kung tutuusin natin, ang official average, Sendo, tama ba ito? Official average ng natin is 4.2, parang ganon. Yung ibang lugar, hindi pa naabot sa ganon, hanggang 3.6 lang, 3.4. Kaya kung kayo talaga ay nag-aani ng 9 tons per hectare, makita maliwanag na maliwanag kung ano ang dinadagdag ng mahusay at walang patid na irigasyon para sa ating mga magsasaka. Mas malaking kita, mas malaking ginhawa sa ating mga magsasaka. Hinihiling ko sana na matapos na ito sa 2027 o mas maaga pa kung maaari, para naman maramdaman kaagad ng mga kababayan natin ang benepisyo ng Laris Paitan Dam. Bukod sa pagpapasinayan ng Laris Paitan Dam, narito din ako kasama ang ilang kawani ng DA at saka ng DAR upang magbigay ng karagdagang tulong sa ating mga magsasaka at agrarian reform beneficiaries o ang ARBs. Ang DA po ay narito para magbahagi ng mga hybrid rice seeds, garden tools at ibang pang mga farm input. Sigurado pong makakatulong ang mga ito para dumami ang inyong ani. Sa ilalim naman ng Climate Resilient Farm Productivity Support Project ng DAR, nagpapamahagi po tayo ng mga pakete ng organic plant supplement sa halos 6,000 na AR beneficiaries at agrarian reform beneficiary organizations dito sa Pangasinan. Mayroon ding ipamimigay na 10 na 4-wheel drive na traktor. Kasama kompleto ang mga makinarya, mga implement at 2 multi-role power station para sa ating mga agrarian reform beneficiary organizations dito sa Pangasinan. Nasaksihan rin natin ngayon ang ceremonial turnover of certificates sa masasaksihan natin sa mga naitayong solar-powered irrigation pumps dito sa Pangasinan. Ang maganda dito sa solar-powered irrigation pump ay ito ay sustainable solution sa modernong pagsasaka. Pag naikabit na ito at kumukuha na ng kuryente sa araw, hindi na po kailangan maglagyan ng krudo. Ang maintenance lang po dyan, minsan-minsan babaklasin ninyo yung bomba, lilinisin, aayusin. Kung may nasirang pyesa, papalitan ng konti. Tapos, yun lang, yung solar array, basta't malinis, laging lilinis. Yun lang naman ang maintenance. Wala no, pagkatapos noon, hindi na kailangan na makabili ng krudo, hindi na kailangan na maglagay ng mga mahabang sistema ng kuryente dahil nandyan na lahat doon sa solar-powered irrigation system. Kaya kaya nilang magpatubig kahit walang kuryente, mas tipid sa gastos, hindi makakasira sa kalikasan. Patunay ito na kung sama-sama tayong kikilos, kayang-kaya nating isulong ang makabagong teknolohiya na mapapakinabangan ng ating mga magsasaka. Mula po nang tayo ay maihalal sa posisyon, tinutukan po natin ang seguridad sa pagkain at ang pagpapalago ng sektor ng agrikultura. Kasama na riyan ang siguruhing produktibo at masagana ang kabuhayan ang ating mga magsasaka. Simula noong 2022, nakapagbigay tayo ng makinaryang pansaka dito sa Pangasinan. At dahil dyan, higit sa 100 agrarian reform organizations sa Pangasinan ang natulungan natin. Bawat makina dito ay nagbibigay ng dagdag ng kita at dagdag sa ani.
Kung may mabawas man, ay sana yun ang inyong pagod at ang oras ng trabaho para naman sa mas maraming panahon para sa pamilya. Kaya naman para po sa ating mga magsasaka, makakaasa kayo na nandito ang inyong pamahalaan na handang umagapay sa inyo. Hiling ko lang po, patuloy tayong magtulungan. Kapit-bisig natin palakasin ang sektor ng agrikultura at tiyakin na may pagkain sa hapag ng bawat Pilipino. Ang patunayan na taglay natin ang diwa ng bagong Pilipina na may disiplina, may husay at may pagmamahal sa bayan. Maraming salamat po at mabuhay ang ating mga magsasaka. Mabuhay ang Pangasinan, mabuhay ang bagong Pilipinas. Diyos tiagdina, igda kayo amin na po. Okay. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. At dito po nagtatapos ang ating programa. Pero bago po yan, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo na magtungo sa ibaba ng entablado para sa group photo opportunity kasama ang lahat ng mga benepisyaryo at mga panauhin. Ang ating programa. Maraming salamat po, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pangunguna sa groundbreaking ceremony of the Lower Sa bawat sulok ng bansa, isang boses ang kumikilos para sa impormasyong wasto at tapat na serbisyo. PTV para sa bayan. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. PNA, the official newswire service of the Philippine government. Philippine Information Agency, ang tulay ng komunikasyon para sa kaunlaran. IDC, boses ng katotohanan. Nagkakaisang boses. Lakas at gabay ng mamamayan. Para sa bagong Pilipinas. Walang isyung palalampasin dahil walang hinto ang paghahatid ng mahalagang balita hanggang weekend. Kasama sinamaan makapagal. Patrick De Jesus at Daniel Manalastas. Ulat Bayan Weekend, Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi, dito lang sa inyong pambansang TV. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan.
Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Ready, Mr. President? At the count of 3. 1, 2, 3. The marker reads as follows. Region 1 Medical Center Cancer Institute. The R1MC Cancer Institute is one of the multi-subspecialty service centers envisioned to provide accessible, safe, and quality patient care. Inaugurated under the administration of His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines, through the initiative and leadership of Joseph Roland O. Mejia, MD, Medical Center Chief 2. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Ngayon, iniimbitahan po natin ang Pangulo para sa isang facility tour sa ground floor ng R1MC Cancer Institute, kung saan matatagpuan ang mga kagamitang medikal. Kasama po ng Pangulo sila DOH Undersecretary Glenn Matthew Bagong at Dr. Mejia. Nandito rin po si Dr. Ralph Lazarus Rapacon, ang head ng Cancer Institute, upang magbigay ng briefing patungkol sa R1MC Cancer Institute. Sa puntong ito, iniinspeksyon ng Pangulo ang City Simulation Room, ang unang hakbang sa pagpaplano ng radiation therapy. Dito kinukuha ang high resolution na mga imahe na tumutulong sa aming medical team na matukoy ng tama ang lokasyon ng tumor at mga kalapit na normal na bahagi ng katawan. Mahalaga ito upang masigurado ang ligtas at eksaktong paghatid ng radiation na naaayon sa pangangailangan ng bawat pasyente. Sunod naman na ini-inspect ay ang brachytherapy room, kung saan sinasagawa ang internal radiation therapy. Sa pamamarang ito, ang mga radioactive na materyales ay pansamantalang inilalagay malapit o direkta sa loob ng tumor. Dahil dito, maaaring magbigay ng mataas na dose ng radiation sa mismong tumor habang kaunting epekto lamang ang natatanggap ng mga malalapit na malulusog na tissue. It is especially effective for cancers of the cervix, uterus, prostate, and breast.
puntong ito ay ini-inspect po ng ating mahal na Pangulo ang Linear Accelerator o LINAC, isang advanced equipment para sa radiation therapy. Nagdi-deliver po ito ng high-energy x-rays sa mismong tumor site gamit ang image guidance at real-time motion tracking. Gamit po ng LINAC, maaari po nating gamutin ang mga complex na cancer with accuracy, safety, and efficiency. Nagtatapos ang ating tour of the R1MC Cancer Institute ground floor. May we invite the President to please proceed to our program venue. Thank you. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maaari na pong maupo. Magandang hapon po. Andito po tayong lahat para sa inaugurasyon ng Region 1 Medical Center Cancer Institute. Para po sa kanyang welcome remarks at overview patungkol sa R1MC Cancer Institute, inaanyayahan po natin ang Region 1 Medical Center Chief, Dr. Joseph Roland Mejia. His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines, Sir, honored guests, officials from the Department of Health, our LGU executives, members of Congress present, fellow health workers, patients and families, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. Naimbag nga malam kada kayo amin, Mapo. It is with profound gratitude and deep pride that we welcome you all to this momentous occasion, the inauguration of Region 1 Medical Center Cancer Institute, a DOH-designated comprehensive cancer center in Region 1. We are especially honored today by the presence of our beloved President,
Ferdinand R. Marcos Jr., whose vision and commitment to Filipino health and welfare made this institute possible. Mr. President, mula po sa puso ng bawat Ilocano at Pangasinense, maraming salamat po. This facility is now equipped with state-of-the-art cancer diagnostic and treatment machines, including the 128 CT scan, 1.5 Tesla MRI, we have linear accelerator, brachytherapy, radiotherapy, and mammography. Since our soft opening, we have already served an astounding 59,643 patients, with an average of 80 cancer consultation and treatment per day, a number that reflects the overwhelming need for these services. The R1MC Cancer Institute proudly offers a wide array of oncology services, from pediatric oncology and hematology, medical and radiation oncology, to gynecologic and surgical oncology and palliative care. We have dedicated therapeutic infusion units for both adults and children needing chemotherapy, targeted therapy, and blood transfusion, all delivered in a compassionate and healing environment. But beyond machines and medicine, what truly sets our institute apart is our multidisciplinary tumor board, a team approach where experts from different specialties come together to create the best, most personalized treatment plan for every patient. Ang serbisyong medikal na ito ay libre para sa lahat sa Bagong Pilipinas. Supported by the DOH Cancer Assistance Fund and Cancer and Supportive Palliative Medicine Access Program, we ensure that our services reach even the most vulnerable. This fills in the gap where PhilHealth and Malasakit may fall short, and it stands as a social protection initiative, making sure that no Filipino with cancer is left behind due to poverty. Soon, with the construction of our nuclear medicine building, we'll be offering scintigraphy and radioactive iodine treatment, further solidifying our commitment to becoming one of the premier provider of cancer care in Northern Luzon. Mr. President, we stand here today not just in celebration of a building, but a vision fulfilled, a future where no Pangasinenses and Ilocano have to travel far to be treated with cancer. Ang bawat pader ng institusyong ito ay simbolo ng pag-asa, ang bawat kagamitan ay kasangkapan ng buhay, at ang bawat manggagamot dito ay handang tumindig para sa bayan. Lastly, we express our deepest and most heartfelt gratitude to you, Mr. President, for approving House Bill 1001, authored by our Congressman Ramon Gico Jr., Congressman Christopher De Menecia, and Congressman Art Celeste, and signing it into law as Republic Act 12203, increasing the bed capacity of Region 1 Medical Center from 600 bed to 1,500 bed. Thank you po. In closing, let me remind of the guiding words we uphold. Sa Bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Thank you, Mr. President, for believing in us, for standing with us, and for ensuring that this Cancer Institute would not just be a facility, but a beacon of healing and hope. Mabuhay ang Bagong Pilipinas, mabuhay ang DOH at R1MC, mabuhay po ang buong sambayan ng Pilipino. Maraming salamat, Dr. Mejia. Ngayon, para sa mensahe mula sa Department of Health, inaanyayahan po natin si Undersecretary Achilles Gerard Bravo. Naimbag malin Apo Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ken Kadayo Amin. Good afternoon, Mr. President.
to all DOH officials, our esteemed secretaries, honorable congressmen, women, local chief executives, guests, friends, ladies and gentlemen, again, good afternoon. First, we would like to thank President Ferdinand Marcos Jr. for being with us today. In behalf of the Department of Health, we extend our deepest gratitude to you for showing your support to us. Today is a very special day for the Region 1 Medical Center, not just because of the inauguration of the Cancer Center. As mentioned earlier, Republic Act number 12203, also known an act increasing the bed capacity of Region 1 Medical Center in the city of Dagupan, province of Pangasinan, from 600 to 1,500 beds and appropriating funds thereof. This was signed by the President last May 8, 2025, and 15 days after, and it is today is the 15th day, the Region 1 Medical Center is now a 1,500 bed capacity hospital. Thank you, Mr. President. It is with great honor and privilege to be part of the milestone of Region 1 Medical Center, the inauguration of the Cancer Center. This signifies the commitment of the government to enhance cancer care and strengthen the universal health care program. Mr. President, this is the 25th Cancer Center in the Philippines, and we are still expanding it. I would like to congratulate R1MC on your centennial year also. May you not grow weary in improving and providing your services for the people, since it is the mandate that has been entrusted to us. Congratulations to all our dedicated and hard-working health workers for making this event possible. Your commitment and love for public service have kept this institution going. We will always commend the work that you kept on providing for the community. To all our patients, rest assured that our service to you will not end here. This is only the start of a more accessible quality health care. May this institute give you hope in your healing journey. Let us celebrate this occasion with hearts full of gratitude and thanksgiving. May there be another 100 years for this institution to ensure excellent care for all Filipinos. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Thank you and good afternoon. Maraming salamat, Yusek Bravo. Ngayon, upang ipakilala ang ating panauhing pandangal, inaanyayahan po natin si Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella. At atong tanagagikira sa Presidente na Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Thank you, Justigrina, Agrarian Reform Secretary Conrad Estrella. Please be seated. Pangasinan 4th District Representative Maria Georgina de Venecia. I think that's the first time I've called you by your full name. Pangasinan Provincial Governor Ramon Guico, Dagupan City Mayor Belen Fernandez, Department of Health Undersecretary Achilles Gerard Bravo, and other DOH officials, Region 1 Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia, fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyo lahat. 100 taong na ang lumipas, pero nananatili pa rin ang layunin ng Region 1 Medical Center o R1MC ang magsilbi, mag-aruga at tumugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Mula noon hanggang ngayon, dito po tumatakbo ang mga taga-Dagupan at karating probinsya para magpagamot. Isang siglo ng serbisyo, isang siglo ng pag-aaruga sa mga nangangailangan. Kaya naman, sa pagdiriwang natin sa ika-100 taon ng R1MC,
Isang malaking karangalan din para sa akin ang makasama kayo ngayong mahalagang okasyong ito. Ang pagbubukas natin ng Region 1 Medical Center Cancer Institute. Ito ay isang bagong pasilidad na tutugon sa isa sa pinakamatinding hamon ng ating panahon, ang cancer. Noong panahon ng aking ama, naitayo ang ilang specialty hospitals sa Metro Manila. Kabilang dyan yung Heart Center, yung National Kidney Transplant Institute, yung Philippine Lung Center, yung Children's Hospital. Ngunit hindi sapat na nasa kamay nilaan lang ang pagamutan. Kailangan natin ilapit ang serbisyo na ito. Alam naman natin kung gaano kahirap ang bumiyahe, lalo na kapag may karamdaman. Kaya malaking bagay ang pagkakaroon ng kumpletong serbisyo dito sa lalawigan. Ang Cancer Institute na ito ay magkakaroon ng mga modernong kagamitan. Yung aming nakita is state of the art. Para akong nasa ospital sa Singapore. Ganong kabago yung mga modelo na ginamit na naidala rito from Germany at saka karamihan from Germany. No? Butihan para maraming matulungan. Gumagamit tayo ng lahat ng modernong kagamitan. Katulad para sa radiotherapy, ng nuclear medicine, brachytherapy, chemotherapy at palliative care. Noon pa man, sinabi ko na, kahit anong ganda ng ating ekonomiya, kahit gaano karami ang trabaho o taas ng sweldo, hindi ito nararamdaman ng ating mga kababayan kung may iniindang sakit. Kaya tayo po ay nakatutok sa pagsasaayos ng papalakas ng ating healthcare system. Patuloy po ang administrasyon sa pagtatayo ng DOH Specialty Center. Ito po ay mga unit o departamento sa ospital na may angkop na kasanayan at kagamitan para sa sakit ng puso, sa sakit ng baga, bato, cancer. Ito po ay isang leksyon na natutunan natin nung dumaan tayo sa pandemya. Dahil ang talagang nakatulong sa mga kababayan, lalong-lalo na nung sa simula, nung wala pa natin, hindi pa natin masyadong naunawaan kung ano ba talaga yung COVID, ano ba yung gamot dyan, ano ba yung dapat gawin dyan. Ang mga nakatulong talaga ay yung specialty hospitals. Kasi kahit na specialize sila sa atay, sa kidney, sa heart, pero sa baga, marami silang na binuksan nila ang kanilang mga ospital at doon na nagpuntahan at dahan-dahan natuklasan natin kung paano gamutin ang COVID nung panahon na yon. Ngunit ang maliwanag na naging leksyon dyan ay sabi namin sa Manila lamang. Hindi naman, paano naman yung nasa labas? Dahil pag napuno na yan, kahit na sino hindi na pwede. Tapos yung mga taga-Visayas, yung mga taga-Mindanao, kahit dito sa Luzon, ay layo-layo, lalo na nung COVID, ang hirap bumiyahe, paano naman gagawin ng mga nagkasakit? Kaya sabi namin, gawin natin, ikalat natin ang specialty centers, kagaya nitong cancer center na binubuksan natin ngayon. Kaya hindi lang cancer, kung hindi lahat po ng ibang specialty ay gagawin po natin sa mga ospital. Marami pa tayong gagawin para sa cancer. Noong Disyembre, binuksan ko ang OFW Hospital, Bagong Pilipinas Cancer Care Center sa Pampanga naman, upang matugunan ang pangangailangan para sa mas makabagong pagamutan. Ngayon naman, layunin din natin na mas maraming kababayan pa mabigyan ng tulong sa hatid ng Cancer Assistance Fund. Ang programang ito ay nagbibigay ng hanggang 150,000 piso na tulong sa cancer patient para sa pagpapagamot at mga diagnostic na test. Paano naman ito makukuha? Dala ang inyong mga medical abstract o reseta o accredited hospital sa buong bansa, kabilang na po rito itong R1MC.
Sa Maynila, kasama rito ang PGH, hospital na sa PGH at Tondo Medical Center. Sa ibang bahagi ng Luzon, pwede naman po sa Baguio General o sa Bicol Medical Center. Sa Visayas, sa Vicente Soto Medical Center. Sa Cebu, o di kaya sa Eastern Visayas Medical Center naman sa Tacloban. Sa Mindanao, nandyan na ang Zamboanga City Medical Center at Amay Pakpak Medical Center. May nakatalaga pong mga social worker or personnel sa bawat ospital na tutulong sa inyo sa pag-assess ng inyong sitwasyon. Kapag naaprubahan po ng ospital ang inyong request, maaari na pong magamit ang tulong pinansyal sa paggamutan. Nakakalungkot na maraming kababayan natin ang hindi alam ang mga programang ito, kaya hindi sila natutulungan. Si SecTed ng Herbosa ng DOH ay maglalabas ng impormasyon na kumpletong listahan ng mga ospital na ito para lahat ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong o may karamdaman, alam nila kung saan pupunta at para makinabang dito sa mga programang ito. Inaasahan ko na palalawigin ng DOH pa ang impormasyon ukol dito. Sana rin ay bilisan ang pagproseso sa mga request sa Cancer Fund. Siguraduhin alam na agad ng pasyente kung kailan niya makukuha ang sagot niya sa request. At wag na natin patagalin. At maraming nangyayari, nakakalimutan, hindi na naproseso, mamamatay na lang yun, hindi na nagamot. Kaya time is of the essence when it comes to processing those requests. Bukod pa riyan, madagdagan pa sana ang mga ospital na maaaring matakbuhan ng ating kababayan para sa programang ito. Sa paglaban sa cancer, napakahalaga ang early detection at saka early treatment. Kasi mas malaki ang tsansa ng paggaling kung maaga itong madiskubre. Kaya dapat regular tayo magpa-check up at layunin natin gawing madali, maginhawa at mura para sa lahat ng Pilipino ang pagpapakonsulta. Kaya po natin tinatayo itong bagong urgent care and ambulatory center o ang tawag namin ay ang Bukas Center sa iba't ibang panig ng bansa. Sa ngayon, mayroon pong 3 Bukas Centers dito sa Region 1. Ang isa po ay nandito sa Dagupan. Dito pwede kayong magpatingin upang maagapan ang mas malalang sakit. May mga minor surgery, kaya nila mag-minor surgery. Adult and pedia immunization, yung pagbigay ng bakuna. Dental service, iba pang serbisyo nandito sa Bukas Center. At nais nating maging 24 hours, 7 days a week itong bukas. Dahil ang sakit, wala namang pinipiling oras. Nais din nating dumami pa ito para mas maraming mabigyan ng dekalidad ng serbisyong pangkalusugan. Imo-monitor ng DOH ang mga kagamitan sa Bukas Center para pagka nasira, ayusin agad. Dahil hindi pwedeng magantay ang taong bayan, lalong-lalo na ang pasyente. Isa pa, meron ding libreng bakuna para sa human papillomavirus or HPV ang DOH. Ito po ay para sa pagprevention ng cervical cancer at iba pang cancer na dulot ng HPV. Kailangan lang pong malaman ng mga kababayan natin ang mga serbisyon to. Kaya inaatasan ko ang DOH, tutulungan po namin hanggat maaari na palaganapin ng impormasyon ukol dito. Atin din binibigyan suporta ang mga pananaliksik at pag-aaral ng makabagong teknolohiya panglaban sa kanser. Dahil ang bawat bagong impormasyon o nadiskubring kaalaman ukol sa kanser ay maaaring makapagligtas ng ilang buhay. Bago ako magtapos, nais kong batiin ang ating mga magigiting na health care workers. Hindi lang po, dahil po siguro para sa akin, talagang naging naramdaman ko ito nung ako naman ay natamaan ng COVID. Yung unang kong tama ng COVID na medyo kamantik na ako. Mabuti naman, talagang
I have to tell you, kami mga may sakit, na-appreciate namin yung ginawa ng lahat ng mga doktor, lahat ng mga nurse, lahat ng mga medtech, lahat ng mga healthcare workers, lahat, kahit hanggang sa barangay health workers, lahat kayo. Malaking itinulong nyo sa amin at marami sa amin ang hindi nabuhay kundi sa ginawa ninyo. Kaya't magpapasalamat kami, hindi lamang dahil sa COVID, dahil kayo na bumubuo ng Region 1 Medical Center, kayo ang nagbibigay buhay sa mga institusyong ganito. Kayo ang mga nagbibigay buhay sa mga wala ng pag-asa at nag-aantay na lang ng oras nila. Sa pagganap ninyo sa sinumpaang tungkulin ninyo, ipinapakita ninyo araw-araw ang pagiging tunay na bayani. Saludo po ako sa inyo. Tapang, galing at dedikasyon. At para sa bawat pasyente, mga magulang na nagdadasal, mga anak na umaasa na pagalingin si nanay o si tatay, hindi po kayo nag-iisa. Kaagapay ninyo kami sa laban na ito. Sama-sama tayong magpagaling at magtatagumpay. Maraming salamat at mabuhay ang Region 1 Medical Center Cancer Institute. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po, Mr. President, para sa inyong mensahe. And now, may we request the President to kindly grant us a photo opportunity. May we also request DOH Undersecretary Bravo and our Medical Center Chief, Dr. Mejia, to join the President. Para sa first set, tinatawagan po natin ang first set ng R1MC Management Committee at Executives. May we request the second set of R1MC Management Committee and Executives to please stand by. Salamat sa ating first set of officials. Please exit to your right. Second set of R1MC Management Committee and Executives, please come on stage. Inauguration team, please stand by. Salamat po sa ating second set of officials. Please exit to your right. And finally, may we call on the inauguration team. Salamat, please exit to your right. Dito po nagtatapos ang ating photo opportunity. At dito na rin po nagtatapos ang ating programa. Lubos ang aming pasasalamat sa inyo, mahal na Pangulo, para sa inyong presensya at suporta sa mga health initiatives ng Pangasinan at ng buong bansa.
Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Ang fake news ay impormasyong hindi totoo. Ito rin ay maaaring totoong impormasyon ngunit ginagamit upang makapanloko, manira o impluwensyahan ang mga tao. Kung hindi mag-iingat, ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay fact. Impormasyong napatunayang may katotohanan ayon sa mga ebidensya, opinion, impormasyong nakabatay lamang sa sariling pananaw o paniniwala, o false information, impormasyong walang katotohanan at batayan. Upang hindi mabiktima, tandaan ang mga sumusunod. Ugaliing tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Siguraduhin mula ito sa verified accounts o credible sources. Tiyaking hindi ito manipulated media. At gumamit ng fact-checking tools. Iwasang magbigay ng personal data o mag-click ng mga malisyosong link. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. At iwasang mag-share kung hindi siguradong ito ay totoo. Tandaan, huwag hayaang maging fake ang fact. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit sa likod ng mata at ulo, kasukasuan at kalamnan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Tandaan ang 4S sa laban natin kontra dengue. Suyurin at sirain ang mga pinamumugaran ng lamok. Sarili ay protektahan. Sumangguni agad sa pinakamalapit na doktor o pagamutan at suportahan ang fogging at spraying activities kapag may banta ng outbreak. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. At your service, Pilipinas, ako po si Assistant Secretary Weng Hidalgo. Samahan niyo po kami para sa isang bagong Pilipinas ngayon, dito lang sa PTV. Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Ngayon po, ang ating mahal na Pangulo ay binibigyan ng project briefing sa pangunguna ni Representative Arthur F. Celeste. Kasama din po nila si Agrarian Reform, Conrado Estrella III at Governor Ramon Gico III at Representative Mark Cojuangco. Natin ang ating mahal na Pangulo na magtungo sa ating groundbreaking site. Mga kababayan, welcome to the groundbreaking of the Sky Garden Project by the Tourism Infrastructure and Enterprise Zone or DIEZA. Ang ating mahal na Pangulo ay sasamahan ni na Secretary Estrella, Representative Celeste, Governor Gico,
Kasama din po nila ang mga kinatawan ng iba't ibang Stakeholders Association, Mr. Marlon Ranin at Mr. Claro Bakay, mga pinuno ng Motorboat Association, Miss Barbie Bakungan, pinuno ng 100 Islands Street Food Vendors Association, Miss Maria Nenita Abara, pinuno ng 100 Islands Tour Guide Association, at Miss Mary Lou Jimenez, pinuno ng 100 Islands Hotel Operators Association. Ngayon po ay masasaksihan natin ang pagbibigay ng newspaper at blueprint na silang ilalagay sa loob ng ating time capsule na pangungunahan ng ating mahal na Pangulo. Masasaksihan din po natin ang pagbibigay ng coins na kasamang ilalagay sa loob ng ating time capsule. Ngayon naman po ay masasaksihan natin ang pagsara ng ating time capsule. Ibinababa na po ng ating mahal na Pangulo ang ating time capsule. Ngayon po, ating nakikita ang pagbibigay ng mga pala sa ating mahal na Pangulo at kanyang mga kasama. Makikita po natin ngayon ang pagtatakip ng time capsule. Isang masigabong palakpakan, mga kababayan! Ngayon po ay hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo at kanyang mga kasama na pakitanggal na po ang ating hats at pakibalik ang mga pala. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Ngayon po ay ating inaanyayahan ang ating mahal na Pangulo at mga kasama na pumunta na sa kanilang mga upuan para sa pagsisimula ng ating programa. Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Upang pasimulan ang ating programa, ating tawagin si First District Representative Arturo Celeste para sa kanyang pambungad na pagbati at upang magbigay na din ng overview ng Sky Garden Project.
Magandang umaga po sa ating lahat. Sa ating pinakamamahal na Pangulo, President Bongbong Marcos Jr., sir. Secretary Conrad Estrella, sir. Governor Monmon Gico, Congressman Mark Cujanco, sa ating mga stakeholders na nandito. Nandito yung mga presidente ng Motorboat Association, Marlon Ranin and Claro Bakay. Street Food Vendors Association, Barbie Bakungan. Tour Guide President Maria Ninita Abara and Hotel Owners Operators President Marilu Jimenez. Different agencies, local and national. To our mayors, vice mayors, barangay officials, ladies and gentlemen, good morning. Isa pong makasaysayang araw, hindi lang po sa siyudad ng Alaminos, kundi sa buong probinsya ng Pangasinan, 1st District, lalong-lalo na sa ating lungsod. Mr. President, kung meron po kaming ipaparating sa inyo sa araw na ito, wala pong iba kundi ang magpasalamat ng malaki. Dahil gusto ko lang pong ipaalam sa inyo, with all these projects na nakikita ninyo, hindi lang po Sky Garden actually ang i-groundbreak natin. Dahil yung pong nakikita ninyo ngayon, yung Baywalk, Alaminos City Baywalk, from Lookup to Mangrove Park, kasama po yan, nag-umpisa po yan noong panahon ng inyong presidency. So hindi lang po ang Sky Garden, at gusto ko lang pong ipaalam din sa inyo, Mr. President, 9 years ago, ang tourist arrival ng 100 Islands is only 150,000 per year. Ang income po ng city is only about 5 million a year. But with all the developments na pinagtulong-tulungan po namin kasama ang probinsya, the national, especially the national government and the city of course, gusto ko lang pong ipaabot sa inyo that with all this development na nakikita natin, last year, ang siyudad ng Alaminos ay kumikita na po ng more than 40 million a year. And again, yung 150,000 tourist arrival 9 years ago, ngayon po every year, last year, mahigit kumulang 500,000 ang bisitang bumibisita po dito sa inyo. So kung meron pong pakinabang ang ating lungsod, ang ating probinsya, siguro po mas doble ang pakinabang ng ating mga stakeholders. Wala pa po ang income ng boat operators, souvenirs, vendors, hotels. So sa tingin ko naman po, yun ang pinakamalaking nakinabang sa mga proyektong dinala po ng ating gobyerno dito po sa 1st District ng Pangasinan. Alam po ninyo, Mr. President, pangarap po namin ito na mapalakas ang tourism sa aming distrito. Dahil 1st District of Pangasinan is a coastal district. Ang buhay lang po ng aming distrito mainly on tourism. Kaya pinapalakas po namin ang turismo at with this project, 100% sure po ako, pag natapos po natin ito, nagawa po natin lahat ito, lalong lalakas ang turismo, hindi lang po sa siyudad ng Alaminos, sa 1st District, sa province, kundi sa buong Region 1, Mr. President. So, yun po, again, sa ngalan po ng aming distrito, sa ngalan po ng aming lungsod, maraming salamat, Mr. President. Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat po, Representative Celeste. Upang magbigay naman ng kanyang mensahe, ating tawagin si Pangasinan Governor Ramon V. Gico III. Sa ating mahal na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ginoong Ferdinand Marcos Jr., at sa lahat ng mga panauhin, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Una po,
Nais kong batiin ang bumubuo ng proyektong pagpapatayo ng Sky Garden dito sa mahal nating lungsod ng Alaminos. Ang pagpapatayo ng Sky Garden na ito ay hindi lamang isang simpleng proyekto, kundi isang simbolo ng isa na namang matagumpay na pamumuno sa ating lungsod, kasama rin ang TIEZA. Hindi lamang ito nangangahulugan ng karagdagang tanawin para sa ating mga kababayan, kundi magpapakita rin po ito ng ating pagmamahal sa kalikasan at ng ating pagpapahalaga sa likas na yaman ng ating lalawigan. Sa ating pamahalaang panlalawigan, tayo rin po ay nagkaroon ng greening program in urban development. Ito po ay pagpapatunay na hindi po makokompromiso ang pagiging luntian ng atin pong lugar in spite of a massive development in one area. Kaya po, patuloy po nating paigtingin ang mga ganitong uri ng proyekto upang makamit natin ang mas maganda at mas luntiang kapaligiran, kung saan isinaalang-alang po natin ang ating kalikasan. Muli, taus-pusong pagbati ng pagpupugay sa inyong lahat. Maraming pong salamat, mahal nating Presidente at ang liderato po ng lugar na ito ng ating lalawigan ng Pangasinan. Mabuhay ang Alaminos, mabuhay ang Pangasinan, at mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po, Governor Gico. Ngayon naman po, upang ipakilala ang ating panauhing pandangal, tinatawagan po natin si Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat sa ating Agrarian Reform Secretary, Secretary Conrado Estrella. Magsiupo po tayo. The First District Representative of Pangasinan, Congressman Art Celeste, and other members of the House of Representatives, Mark Coanco is also here. Of course, Pangasinan Governor, Governor Ramon Guico, my fellow workers in government, and to the beneficiaries, the stakeholders who we met earlier, yung mga stakeholder dito para sa mapapakinabangan itong ating project na hindi lamang kagaya ng ipaliwanag ni Congressman, hindi lamang itong Sky Garden, kung hindi it is marami pa tayong idadagdag na mga proyekto para yung bumisita sa Alaminos na 500,000 paabuti na natin ng 1 milyon yan bago tayo matapos, para naman gumanda ang ekonomiya, hindi lamang Alaminos, hindi lamang sa distrito, kundi sa buong probinsya. Kasama na rin dyan ang lahat ng mga probinsya na malapit sa inyo, baka hanggang dun sa amin maramdaman pa namin yung epekto nito. So, naibag nga daw kada kayo aming kailian mi, tuwing mainit na tag-araw, ang unang naiisip ng tao ay magpunta sa beach, magpalamig, mag-swimming, mamasyal sa 100 Islands. Nagdidebate pa kami kung ilan pa talaga yung 100 Islands. Ang sabi ni Congressman, 123. I remember my father coming in here. Bakit 100 islands yan? Dahil ang bilang hindi nagkakasundo kung ano yung bilang. May nagsasabi, wala pang 100. May nagsasabi naman, 120. Kaya tama-tama yan. Gawin natin na adventure para sa ating mga turista. Silang magbilang.
Mga simpleng alaala na tag-araw na tumatak sa bawat pamilyang Pilipino. Kilala ang Pangasinan pagdating sa pasyalan, turismo, pagkain, gaya ng alaminos longganisa, bangus, puto, tupig at bagong isda. Higit sa lahat, sa bait at sipag ninyong mga taga-Pangasinan. Ngunit tunay na pinabibilib ako ng Pangasinan kasi hindi kayo nakontento sa likas na yaman at pinagbuti pa ninyo ito. Ang 100 Islands ay naging national park, ang kauna-unahang national park sa ating bansa. Noong 2022, pumangalawas ang Pangasinan sa top destination sa bansa na nagtala ng pinakamaraming lokal na turista. Ang halos 1 milyong lokal at dayuhang turista na bumisito sa inyo nung nakarang taon ay magpapatunay sa ganda ng inyong lalawigan. Kilala rin kayo sa galing at ganda ng inyong mga tourism souvenir, sa sports tourism, sa beach games, hosting ng mga event. Patunay na ang talento at siyempre sa charm ng mga taga-Pangasinan. Noong isang taon, itinanghal na ang Pangasinan na Best Province in Local Tourism sa ginanap na 2024 Region 1 Tourism Summit. At ngayong namang araw, ating tutunghayan ang isa namang kaabang-abang na proyekto dito sa inyong lalawigan, itong ating sisimulan na Sky Garden. Bunga ang Sky Garden sa pagtutulungan ng pamahalaang lungsod ng Alaminos, ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o yung CHESA at ang Department of Tourism. Isang kagandahan ng Sky Garden ay pangbuong pamilya ito. Kami na tinatawag na Gen Z, pwedeng mag-vlog at mag-my day dito. Para naman sa mga magulang at mga senior natin, gaya ni Secretary Conrad, nandyan ang elevated garden. Pero kailangan hindi sila mahirapan umakyat para ma-enjoy nila ang mga garden na ito. Kaya sa CHESA, tulungan ninyo po ang pamahalaan lungsod ng Alaminos upang mapabilis at maisaayos ang pagtatayo nito. Kailangan senior-friendly. Lagi kitang, Conrad, lagi kitang inaalala kasi alam ko, nanlalambot niyo minsan yung tuhod mo. Hangarin natin na maghatid ang Sky Garden ng sigla at magbigay daan para sa mas maraming bisita at trabaho para sa mga taga rito. Napakahalaga ng turismo sa kaunlaran ng mga kanayunan. Nasusuportahan nito ang ating mga magsasaka, ating mangingisda, na mga nagtitinda ng pasalubong, kasama ang mga otel, ang transportasyon. Ang panawagan ko lang po sa ating mga kasama sa pamahalaan, sa kapulisan at sa mga lokal na pamahalaan, atin tiyakin na ligtas at maayos ang lagay ng ating mga manlalakbay. Sa daan, sa hotel, sa restaurant, o kung saan man sila tutungo. Bilang turista, napakahalaga na maayos ang mga rest area. Kaya ang DOT at saka ang CHESA ay gumagawa ng mga tourist rest area para komportable naman ang mga naglalakbay. Dito, mayroong malinis na restroom, may information center, may ATM, may pasalubong center. 10 na po ang naipagawa ng DOT at may ginagawa pa sila mga tourist rest area sa Lingayen, Pangasinan. Kasabay nito, ginagawa na rin natin ang mga Tarem Santa Cruz Road. Kapag natapos na ito, mas bibilis pa ang biyahe papunta at pabalik mula Pangasinan hanggang sa Zambales. Dagdag pa rito ang Tarlac-Pangasinan-La Union Expressway Extension at Dagupan-Mangaldan-Kalasyaw Circumferential Road Project. Layo ng mga proyektong ito na gawing madali, mabilis at ligtas ang biyahe papunta sa mga pasyalan sa Pangasinan. Bawas puyat, bawas pagod, bawas gastos. Mas makakapag-enjoy na kasama ang inyong mga pamilya. Ngunit, kasabay ng pag-unlad, ingatan at paunlarin natin ang ating kalikasan. Huwag nating itong pabayaan upang maipapamana natin ito sa mga susunod na henerasyon. Kapag inuuna natin ang kapakanan ng isa't isa, nakakabuo tayo ng kinabukasang ligtas at maunlad para sa ating mga Pilipino.
Ika nga ng mga kahenerasyon ko para tayo ay maging successful. Sa bagong Pilipinas, sama-sama tayong manindigan para sa bayan at para sa isang kinabukasang marangal, matatag at makatarungan. Maraming salamat. Mabuhay ang Pangasinan, mabuhay ang Alaminos, mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa puntong ito, atin pong muling tinatawagan si Representative Arthur Celeste upang iabot sa ating mahal na Pangulo ang munting token mula sa LGU ng Alaminos City. Sa ating mahal na Pangulo sa puntong ito na manatili sa entablado para sa isang photo opportunity. Tinatawagan po natin ang mga piling local government officials ng Pangasinan. Kasama ang lahat ng ating mga bisita. Hinihiling po natin sa ating mga bisita na magsitayo at samahan ang ating mahal na Pangulo. Sa ating mga bisita na magsitayo at samahan po ang ating mahal na Pangulo sa isang group photo. Salamat po, mahal naming Pangulo, sa pagpapaunlak sa groundbreaking ceremony of the Sky Garden. Muli mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Sa kainitan ng araw, maging una ka sa balita. Angelic Lasso, Aljo Bendijo, Naomi Tiburcio, para sa Sentro Balita. Luisa Erispe, Alan Francisco, Clayzel Pardilla, Kenneth Pasyente, at Mela Lesmoras para sa Sentro Balita Weekend. Sila ang inyong news team tuwing 1:00 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo. Pagdating sa balitaan, nasa sentro kami ng aksyon. Sentro Balita, dito lang sa inyong PTV.
Sa oras ng himala, masasaksihan at mararanasan ang tunay na mga dakilang himala. Dati po, naging 50-50 na po siya sa ospital. Mula po sa bingit ng kamatayan, siya po ay nabuhay. Cancer sa matris, pag pinipiga mo, masakit yun eh. Wala na kinararamdaman. Wala na po. Ay, ngayon po, magaling na po ako ngayon. Nakakalakad na ako. Yan lang po nakakapagpagaling sa akin dito. Wala na pong iba. Pinangungunahan ng Lingkod ng Diyos, Apostol Renato D. Carino. Pilipinas! Si Kristo ay tagapagligtas ninyo at dakila niyo. Mapapanood na sa Bagong Timeslot, Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng gabi, dito sa PTV Channel 4. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang magandang bagong Pilipinas. Diretsa ang usapan ng mahalagang issue sa bansa kasama ang kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan. Mula sa Presidential Communications Office, ako po si Joey Villarama. Mula rin sa Presidential Communications Office, ako po si Weng Hidalgo. Ihahatid namin ang mga programa at serbisyo para sa taong bayan. Tutok lang, narito na ang bagong Pilipinas ngayon. Serbisyong medikal na ibinabahagi ng Department of Health gamit ang eGov.ph app ating tatalakayin kasama si Department of Health Undersecretary Emiliza Molly Chong. Yusek Molly, magandang tanghali po at welcome dito sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali sa inyong dalawa. Yusek, ito simulan na natin. Ano pong serbisyong medikal ng DOH ang kasalukuyang makukuha sa eGov.ph app? Actually, sa totoong buhay, integration pa lang tayo with the eGov app. But meron po tayong ginagawa na nakalihis pa dito, even prior to this eGov app na naka-integrate ng DOH, meron na po kaming efforts na ginagawa dito sa eGov app na to. Pero hindi ko muna siya i-reveal because naka-pilot test na kami and it will really benefit the Filipino people. At yun naman ang importante. As gusto ni Presidente na ilapit ang health services sa mga tao. Pero ngayon, dito sa eGov app, yung ating medical assistance for indigent and financially incapacitated patients, yan po ang gagawin nating madali para sa tao. Yusek, sa Health Facility Advisory Section ng DOH sa eGov app, meron po bang access sa health records o immunization history ng mga pasyente? At kung meron po, paano po pinangangalagaan yung information? I guess ang concern dito is data privacy ng mga pasyente. Yes, actually, when I came from a different office sa amin, dun sa dati kong opisina to ibinid. So it was DICT ang nangangalaga at the time. Pero naka-integrate din po siya sa Department of Health since ako po yung Chief Information Officer ng Department of Health. So naiintindihan ko how it works. So of course, once in a while, we'll try to change the password. At sinasabi nga namin, yung cybersecurity natin should be in place. Dahil tayo, di ba, sa dami ng app, iisang password lang yung ginagamit natin. So pag nalaman na ng isa, ay, pwede na to ha, kaya na nila tong ma-hack. Kaya very vigilant din kami. And sa amin, sa DOH, ina-encourage namin magpalit ng password every so often. And then, ngayon, ang ginagawa namin, yung cloud natin, ang gusto namin basta health records ng buong Pilipinas because of the data privacy dito naka-house sa Pilipinas. Kasi may ibang cloud services na naka-house sa ibang bansa. So tayo, yun ang hindi alam ng marami. Ako actually, natutunan ko lang yan through my years here, months in DOH. So yan napaka-importante na talagang every now and then pinapalitan natin yung password. So given that po, magkakaroon po ba ng authentication o verification steps bago ma-access ang medical services?
Actually, sa atin, yun lang ating PhilSys ID ang importante, na ikaw ay isang Pilipino. Very easy. Ito nga yung binibigay namin na difference namin with the insurance ng PhilHealth. Kasi syempre sa PhilHealth, kailangan pa ng MDR, dapat direct contributor ka. Kung indirect contributor ka, paano ka mag-a-avail? Dito sa atin, sa DOH, napakadali mag-avail. Ang importante, ikaw ay isang Pilipino. Makikita rin po ba, Yusek, sa app yung presyo ng mga gamot at updated po ba ito? Actually, the prices of gamot ay nilalabas naman talaga namin. Even sa mga drugstore, meron yan the price of ganito, may makikita may nakapaskil yan. Pero meron talagang pangangalaga ang DOH with the prices para hindi siya masyadong tumataas. Ang nagiging problema lang natin talaga ay yung highly specialized na gamot. Yun yung mga immunotherapy na binibigay ngayon for cancer patients. Yusek, available din po online yung licensing and regulatory system option ng DOH sa eGov app. Ano po yung serbisyong ibinabahagi nito sa ngayon? Ito po yung pag-renew or pagkukuha ng license to operate ng iba't ibang health facility. When I came into DOH, ito yung isa sa akin mga assignment. So, bilang naging cluster lead nito, hindi na po siya sa akin ngayon. So, ang akin lang, mabilis, pwede online. Kasi lahat ngayon, di ba? So, ano na rin po tayo, we can do that online, yung pag-renew ng lisensya. At tayo naman, pag nabigyan ng license, sinasabi ko, kung ikaw ay isang ospital, definitely you want to keep what you have started. Bihira ang isang ospital na gusto mag-downgrade. But the problem now, because of the kulang ang mga health workers natin, yung number of nurses, number of medtechs na kailangan sa isang facility, tumataas habang nagle-level up ka. So yun ang nagiging problem. Kami po dito sa DOH, ayaw namin mag-downgrade. So madali sana ang access, di ba? Pag online lang, renewal lang So wala kang binago. At yung services mo, intact. Ano naman po yung ginagawang information drive ng DOH ngayon para malaman ng mga kababayan natin yung services ng DOH dito sa eGov app? We are starting actually to for information dissemination. Napaka-importante na alam ng publiko, and I want to thank PTV4 for this because this is an opportunity for the Filipino people to know ang kanilang karapatan dito sa ating gobyerno. Napakadami pong programa ng Department of Health na nakakatulong sa tao, pero ang problema, hindi alam kung paano i-access. So, maganda po na meron na tayong app para nandun na rin, makikiusap na tayo sa DICT na bigyan ng konting or kung may requirements, ito lang yung requirements. Wala na masyadong, parang, kasi ayaw tumulong pag masyadong maraming requirements, di ba? Parang sa atin, we want really to facilitate any help that bawat mamamayang Pilipino ang kailangan ng bawat mamamayang Pilipino. Yusek, sa mga LGU naman, pati po ba yung mga health center facility available sa ilalim ng DOH o hiwalay po ito? Actually, once na bigyan na namin ng pondo, ang totoong buhay po, once nag-request ang isang LGU for barangay health station, sila po dapat ang magpupuno ng human requirements. Hindi na po sa DOH yun. Ang ating po pangangalaga ay yung 87 DOH hospitals around the Philippines. Ang kasama po dyan, yung Jose Reyes na katabi namin, kapitbahay ng DOH, Fabella, San Lazaro, East Avenue Medical Center, Amang Rodriguez sa Marikina, Rizal Medical, Las Piñas, Tondo Medical. Yan po yung mga part na nandito sa Metro Manila. So yan po ang pangangalaga, diretsong pangangalaga ng Department of Health. Kaya dito, pag meron kang sakit or anything na health issues, dapat wala kang babayaran. At alam dapat ng publiko yun, may konting pila lang. At yan po ang ina-address namin na sana kung 30 minutes ang pila, baka pwedeng gawin natin 15 minutes. Diba? Yan po ang isa sa ginagawa namin. At ako po bilang cluster lead ng medical assistance program, umiikot po ako. Pero talaga po minsan napakadaming Pilipino sa kukonting ospital. Yan yung isa sa mga nabanggit ng ating Pangulo dun sa kanyang unang podcast
broadcast, no? Yung pila, kung paano natin mapapabilis ang serbisyo at mapapaikli yung mga pila sa ospital. So, Yusek, in the coming months, I'm sure madadagdagan yung services na ilalagay natin doon sa app. Pwede ba nating i-preview o banggitin kung ano yung mga idadagdag? Di parang ganito, di ba po, ngayon, pila ka sa ospital for, let's say, 10,000 ang kailangan. Talagang ang haba ng pila. Minsan, oras talaga ang ginugugol ng isang pasyente para lang makapag-avail. But because of the Presidential Action Center, dito na po magaganap ang streamlining ng gobyerno. Parang may number ka na kaagad na QR code na pinakita sa akin ng ating team na ito na yung ito na yung parang passes mo to go. Kaya pwede habang nasa bahay ka, bago ka pumunta, pwede mo na siyang i-avail dahil online naman at lahat naman ng Pilipino, mataas po ang ating literacy with regards to paggamit ng online services compared to other parts of the world. Kaya pa sinasabi natin, kailangan lang alam ng Pilipino. So with this, hindi lang po assistance. Lahat po ng programa ng ating department, ibababa natin dito. Marami pong programa na in place, but ang nagiging problema is how we avail it. So, ang team po ng Department of Health, syempre po, kami ay inyong kakampi with regards to your health issues. Pupunta na po kami dyan sa PACE. And I have already designated the rotation. Kahit po ako, mag-duty ako. So, lahat kami, kahapon, nag-meeting po ako with online and those who can go to DOH face-to-face. Lahat kami may assignment. And with regards to the prevention health cluster, meron tayo niyan sa Department of Health, kasama po sila. And I will also ask help from the other DOH hospitals to take turns. Kasi meron po tayo mga family med trainings sa mga DOH hospitals. East Avenue, Jose Reyes, Rizal, Amang. 5 lang po yan, kahit 7, kaya nilang mag-duty. So ang importante lang, collaboration. At ang tawag dito, iisa naman tayo ng goal. Makarating sa bawat Pilipino ang serbisyo medikal ng ating pamahalaan. Sa mabilis na paraan. Yes, sa mabilis na paraan, kung pwedeng isang click, kaya po ako talaga ay go. Kasi pag nakikita nila ako nandyan, nagpapanggap pa nga akong pasyente. So, parang minsan tatanungin ako, baka po kayo may alam na makukuhanan ng GL. Hindi ko naman sabi, ako po yung magbibigay sa'yo. Alam mo yung ganon? And I know the hirap. Sa Heart Center, I can say this because I've been there several times. 3:00 pa lang na madaling araw, pumipila na ang tao para lang maka-avail ng programa ng MAIFIP. So, nabanggit niyo na po yung Action Center. Ito yung good news dyan. Dito sa Action Center, magiging integrated lahat ng mga tumutulong na nagbibigay ng financial assistance, kasama ang DOH, ang DSWD, at ang yung Presidential Help Desk, and yung PCSO na nilalapitan din. So, sa inyo po, ano po yung pinaka-role ninyo bukod po dun sa pagbibigay ng GL, and ano po yung ipoprovide pa ng DOH, katulad po ng may consultation po ba tayo? Yes. At dahil din po ang ating Pangulo ay namigay ng mobile clinic, magtatalaga tayo ng isang mobile clinic na tatauhan ng ating mga isang doctor assigned to that area. Doon po may laboratory. So right away, makakakuha ka ng laboratory extraction ng dugo. Tapos kung pwede na rin online yung submission to the patient. And then afterwards, kung anong kailangan, online na rin. Parang i-reseta ang gagawin natin. We will make it as much as possible na madali sa Pilipino na maka-avail nito. Ayaw natin ng bureaucracy na tinatawag, lalo na hindi ka naman pwede magsabi, teka, hintay ka muna, bawal na naghihintay. Yun ang rule ko dito kahit sa amin, sa aking opisina, bawal maghintay ang kahit na sinong nagkakasakit at nasa ospital because every minute counts for each life na importante. Pero importante, meron kang eGov app at kailangan mo magrehistro doon sa eGov PH natin para makakuha ng QR code at mabigyan kayo ng appointment. Kayo po ang pipili ng
inyong araw at oras kung kailan kayo pupunta. Importante po yun, hindi po tayo sana walang walk-in para mas maayos po yung proseso, mas maayos po yung pag-intindi sa inyo. Ayan, tama yun. So, Yusek, ito na yung pagkakataon po para ma-reinforce kung ano po yung mga pinag-usapan natin. Mensahe nyo na lamang po sa mga nakikinig at nanonood sa ating ngayon patungkol po sa services ng DOH na maa-avail through the eGov app. Ang ating pong gustong ipaalam sa ating mahal na kababayan, kami po dito sa Department of Health ay inyong kakampi sa lahat ng inyong hamon with regards sa inyong health issues. Kahit ano paman, kahit anong klase yan ng sakit, pang OPD, inpatient o operahan, hanggat maaari, if everything is okay, ifa-facilitate natin the shortest time possible. At ako po, ang aking puso at isip ay nasa inyo na kaming lahat dito sa Department of Health ay tutulong para din maramdaman nyo na merong gobyerno na kumakalinga sa inyo. Ayan ang pangako ni Yusek Molly, hahanapin nyo siya. Ako po, you can have my number. Sa totoong buhay, binibigay ko po ang aking number to everyone. At as much as possible, we attend to the needs. Minsan nga hindi na ako nagpapakilala. Basta tulong lang. Because ayokong hindi ako ang bida. Ang gobyerno ang bida sa ganitong pagkakataon. Dahil ito po ay pera din ng gobyerno, pera ng tao. At sa pangangalaga at sa leadership ng ating mahal na Pangulo, is a very kind heart. Ang ano lang po, napakadaming request, but as much as possible, kami po ay tutulong na ma-facilitate everything. Ang maliit man o malaki ang inyong request, we will do our best. Make sure that you will be helped at hindi nyo po sasabihin na kayo ay hindi kabilang sa society ng ating bansa. Okay, maraming salamat po sa inyong oras. Department of Health Undersecretary Emiliza Molly Chong. Thank you so much. Karagdagang serbisyo para sa mga OFW gamit ang eGov PH app. Ating pag-uusapan kasama sa Department of Migrant Workers Undersecretary Dominique Rubia Tutay. Yusek, magandang tanghali po. Magandang tanghali, Asik Kweng, at magandang tanghali din po, Asik Joey, at sa lahat po ng mga nanonood at tagusubaybay ng inyong programa. Ma'am, bago tayo tumungo doon sa eGov app, pag-usapan muna natin itong OFW na mobile app. Nagagamit pa po ba ito at ano po yung update? Opo. Nagkaroon po ng pagpupulong si Secretary Kakdak at saka si Secretary Henry po ng DICT para po i-integrate yung OEC sa e-travel system po natin. Kasi alam naman po natin na yung e-travel, yung OEC po, isa po ito sa pinaka-problema po ng ating mga OFWs bago sila lumabas ng bansa. So hahanapan sila nito. Tapos they have to apply. Dati po walk-in, pero ngayon pwede na po silang mag-apply online. And what's good is pagdating po sa airport, kung ito po ay naka-integrate na po sa e-travel system ng DICT, tuloy-tuloy na po. Not even the requirements of the Bureau of Immigration po ay kakailanganin pa. Kasi integrated na rin po ang e-travel at ang BI system. Ito, isa sa mga bunga ng digitalization efforts na iniutos ng ating Pangulo. Opo. So Yusek, sa inyo pong monitoring sa mobile app, ano po yung kadalasan na services na ina-avail ng ating mga OFW bukod po dun sa OFW Pass? Mostly po ito ay una, documentation lang talaga po nila bago sila makaalis ng bansa. Pangalawa po, using the app system po, pwede pong makumusta po natin yung kalagayan ng ating mga OFWs. And then pangatlo po, if they need repatriation, kailangan, pwede po nating gamitin yung app na ito. Ang isa din pong nakikita nating direksyon ay the moment na may nireport na problema po ang ating mga OFW, maaari pong ipaalam na po natin doon sa next of kin sa pamilya para hindi po nag-aalala ang kanilang mga pamilya na nandito sa Pilipinas. And pagdating naman po doon sa ibang bansa, ang atin pong mga migrant workers offices, yung mga attaches po natin, ay mabilis po at agarin po ang nabibigay po na tulong sa kanila. Ayan po, nabanggit niyo po yan. So, kung meron po tayong estimate, kunyari may natanggap tayong concern mula sa OFW, gaano kabilis po yung turnaround time? I think
po ang ano natin, siguro aabutin lang po ito ng ilang minuto lang. Dahil unang-una po, nag-hire na po tayo ng ating mga contact center agents. Meron po tayong 30 at ito po ay dadagdagan pa ng OWA ng 15. Magkakaroon din po tayo ng parang pinaka-monitoring hub para po sa ating mga OFWs para lang simpleng kumustahin lang sila. So, ibig sabihin po nito, kung ang atin pong mga call center agents po ay agad na nakikita on screen yung kalagayan, so madali pong magbato ng mga reports from one unit of the department to another. So ma'am, may bago po bang feature sa e-Gov app mula sa DMW na inaasahan ng ating mga kababayan abroad at saka ano-ano po itong mga ito? Ito po, yung pagkalinga po ng ating pamahalaan, ang pinaka-importante po dito sa ating e-Gov initiative, combining the e-travel system with the DICT. So ang ibig lamang pong sabihin, mas mabilis po ang serbisyo ng ating pamahalaan, mas nararamdaman po ninyo ang pagkalinga ng ating pamahalaan, at syempre po, mas mabilis po ang ating aksyon. Eventually po ba, ma'am, i-merge na yung separate apps ng DMW pati itong e-Gov? Yes po. Yun po ang pag-uusap na po natin with the DICT. And ang mandato po is by June, all systems na po tayo. Kahapon yan din yung diniscuss ni DICT Undersecretary Dave Almiron na lahat ng mga government agencies nandun na sa loob ng e-Gov app. Pati yung mga LGUs, yung mga ngailangan ng mga senior IDs, ganyan, nandoon na rin lahat. Anyway, hingi na rin po kami, ma'am, ng update sa reintegration programs ng DMW. Pwede niyo po ba kami bigyan ng ilan sa mga ito para mapanatiling empowered ang mga kababayan nating OFW? Opo. Sa pagbabalik po ng ating mga OFWs dito sa ating bansa, meron po tayong mga tinatawag na reintegration services. Kabilang na po dito yung halimbawa, livelihood intervention, kung saan binibigyan po natin sila ng mga kaalaman tungkol po sa pagninegosyo bago pa man sila magdesisyon na magnegosyo. At kapag sila po ay nagdesisyon na magnegosyo, meron po tayong kaunting puhunan na pwede po nilang magamit doon sa pagninegosyo. Meron naman pong iba, pagbalik nila, gusto nila ibang trabaho, pero yung skill sets po nila ay iba. So dito po, papasok yung ating tinatawag na upgrading, skills training po, sa tulong po rin ng TESDA yan at ng private sector. So bago sila pumunta sa ibang larangan na hindi na nakasanayan, pero in demand po siya dito sa atin, and then pwede pong training muna bago itawid ka sa wage employment naman po. Para naman po, Yusek, sa mga kababayan natin na nasa abroad na humaharap sa mga pagsubok, hanggang saan naman po umaabot ang tulong mula sa DMW Action Fund o Action Fund? Ang Action Fund po natin, na napondohan po ito ng ating Pangulo at ng ating Kongreso, ay umaabot na po sa 349,000 na mga OFWs po ang ating naabot. Ito po ay hindi lamang po tulong pinansyal, kundi pati na rin po legal at medical. So kung may mga kaso po ang ating mga OFW sa ibang bansa, ay natutugunan po natin sila sa pamamagitan po ng mga lawyers na hinahire po ng ating mga MWOs abroad. Ma'am, pagdating po doon sa paglulunsad nitong Presidential Action Center, si e-Gov app, paano po ang magiging proseso para makapagsumbong isang OFW? Bukod po doon sa icon na merong e-report, ang DMW po ba doon sa magiging role nyo doon ay magkakaroon din ng platform para makapagsumbong sila? Yes po, yung mga hinaing po ng ating mga kababayan kapag sila po ay dumating sa Presidential Action Center dito po sa ilo-launch po natin sa San Juan, meron po tayong mga action officers na naka-assign din po para agad tumugon sa kanila pong mga problema. Ito po kabilang dito yung mga legal na pangangailangan. So kung wala man po physically ang ating lawyer doon sa PACE Center mismo, meron po kaming platform na gagawin para makausap po nila yung lawyers po natin na nandoon po sa ating opisina sa DMW naman po. Kasi minsan ang lumalapit, yung kamag-anak na nandito, sila yung pumupunta doon. So importante, yun nga ulit, i-remind natin sila na bago po pumunta doon, kailangan po ninyong magrehistro gamit ang inyong e-Gov app para ma-entertain sila. Supposing, Yusek Nikki, meron akong complaint na gustong idulog sa Action Center through the app. So, again, yung tanong ko kanina, yung turnaround time, gaano kabilis at paano natin may ensure na ma-actionan agad yung complaint? Pag nakita ho natin yung complaint doon sa app mismo, may mga agents po tayo, gaya ng nabanggit ko, na maaari pong tumugon doon mismo sa kanilang mga
pangangailangan. Kung ang agent naman po natin ay sasabihin, ma'am, ito po yung mga requirements, pwede nyo pong sumangguni po kayo agad dito sa, bibigyan po sila ng mga address niyan na pwede po nilang puntahan. O kaya kami na rin po ang tatawag mismo sa kanila kung hindi po masagot mismo ng agent natin yung pangangailangan na yon. At ang turnaround time po, tayo po hindi po tayo dapat yung bukas, kundi now na. Now na. May tanong lang din ako, ma'am, doon sa agents ninyo kasi kadalasan ang experience natin kapag dumudulog tayo sa mga call center, hindi alam kung paano sasagutin. So ano yung training ng agents natin para mabilis talaga yung action nila? Ang kagandahan po sa ginawa po ng DMW, mga former OFWs din po ang ating na-train na agents kasi alam na po nila kung ano po yung naging sitwasyon abroad ng isang OFW. At pagbalik po nila dito sa Pilipinas, sa ating pong opisina, meron po silang tinatawag na immersion sa iba't ibang uri ng gawain naman po ng DMW. Kasi syempre kung galing ka sa abroad, private sector, hindi mo naman alam how the government functions. So combined po yung skill sets na yon during the training period. Very confident na po ang ating mga manggagawa. Kaya sila rin po yung nakadeploy sa PACE Center po natin. At least they can empathize. Yes. Okay, ma'am, mensahe niyo na lang po sa mga kababayan natin abroad na nakatutok sa atin ngayon. Sa atin pong mga kababayan, ang pamahalaan po sa pangunguna po ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay inilalapit po ang serbisyo para sa inyo. Saan man kayo naroon, anong panig man po ng mundo, narito po ang pamahalaan para iabot ang tulong agad-agad. Hindi po yesterday, hindi po tomorrow. Now na. Ayan, now na. Maraming salamat po sa inyong oras. Department of Migrant Workers Undersecretary Dominique Rubia Tutay. Yusek Nikin, maraming salamat po. Thank you, Dale. Thank you, Ma'am Weng. Legal services na itatampok sa eGov.ph app, ating alamin kasama si Attorney Persida Acosta, ang tagapamuno ng Public Attorney's Office. Attorney Acosta, magandang tanghali po at welcome sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali sa iyo, Weng at Joey, at talagang masaya ako para tayo nagre-reunion ngayon. Alam niyo mga kababayan, dekada na ilang talaga. Dekada kung mahigit kami magkasama sa paglilingkod sa bayan. Ma'am, simulan na natin. Huwag na tayong mag-history. Bilang isang attached agency po ng DOJ, ano-ano po yung mga pangunahing legal services na itatampok ng Public Attorney's Office sa eGov app? Nandiyan ang ating instant legal advice, counseling, at kung kailangan i-represent sa court, ay mag-a-assign tayo ng mga abogado. Napaka-importante kasi na pag may mga tanong sa batas, ay nasasagot agad. Dahil hindi naman lahat ng Pilipino ay nag-aaral ng batas. At yung mga bago, lumang batas, kailangan ipaalam natin sa ating mga kababayan. Attorney, dun sa legal assistance, yung instant legal assistance dun sa app, so ano po ba yung kausap doon? Merong template, may FAQs, o may kausap talagang abogado? Meron, may sasagot na abogado, may naka-assign. Parang yung hotline namin yun 24/7. Meron talagang i-assign at talagang magkakaroon access to justice, access to law, at legal information ang mga kababayan natin. Alam nyo mga kababayan, sadyang ginagawa lahat ng ating pamahalaan ang magagawa para abutin ang ating mga kamay, ilapit ang pamahalaan, hindi lamang personal, kundi maging sa pamamagitan ng social media. So ma'am, ano po yung mga kailangang dokumento o yung mga impormasyon para makapag-avail nitong serbisyo ng PAW sa app at gaano po katagal yung inaasahang proseso mula sa pag-request hanggang sa pagkonsulta? Kapag mga legal advice, hindi kailangan magpresenta ng indigency requirement kasi via social media yun, no? Pero pag i-represent na sa court o may gagawing dokumento, kailangan patunayan na hindi nila kayang bumayad ng private lawyer. Magagalit naman sa atin ang mga private lawyer pag wala na silang magiging kliyente pa. Kaya kailangan po ay namnamin po natin ang pagkakataong ito na ang ating mahal na Pangulo Bongbong Marcos ay inilalapit ang gobyerno sa ating mamamayang Pilipino na nangangailangan ng tulong legal. Doon po sa ilalim naman ng e-report option ng Presidential Action Center ng eGov app, pwedeng magsumiti ng report o sumbong ang ating mga kababayan. So paano po yung coordination with law enforcement hanggang sa legal assistance? So paano po tayo nakikipag- Alam mo ang PAW, minsan hindi naman namin mandate, sa atin nilalapit ng mga kababayan. Reklamo sa pulis, reklamo sa mga teachers, o kaya reklamo sa mga iba't ibang ahensya. Tayo ay nakapag-repair at nakakapagsulat. May isang sitwasyon na merong mga estudyante na hindi nabibigyan ng SO. So isinusulat natin sa chat
yan. So kailangan talaga merong magtatransmit at magpupuno ng daan para maabot ang kamay ng mga nangangailangang Pilipino. So ma'am, sa pagpapalawig naman ng pamahalaan ng digital transformation ng serbisyo publiko, ano pong mga serbisyo yung palalawakin pa ng eGov app na ito sa mga susunod na buwan dahil magiging bahagi na nga po tayo nitong eGov app at magkakaroon po ng isang malaking Presidential Action Center? Oo nga, dahil natutuwa ako sa San Juan, meron tayong pinaka one-stop shop at hindi lang ang makikinabang dito, pati ang mga nasa ibayong dagat kasi social media, gagamitin na natin ang internet at ang masasabi ko lang mga kababayan, kung merong parang kokontra din sa programang to, hayaan na natin sila. Basta tayo po magtulong-tulong magkaisa para sa pag-unlad ng ating bansang minamahal. Ma'am, ayaw nating maging nega, bawal kumontra dahil sa bagong Pilipinas, yan yung binabago nating attitude. No? Pero ano sa tingin niyo yung mga kinaharap na challenges ngayong magiging digital na yung paghingi ng tulong? Ang challenges lang dyan ay merong mga nagkukunwa rin na may problema, wala naman palang problema. Kaya kailangan ibabalidate din natin ang bawat impormasyon. Ika nga, di ba may kasabihan, ang nakikinig sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. Kaya kailangan mabalidate din ang mga public attorneys natin kung talagang legitimate yung caller, legitimate yung texter, yung nagpadala ng message, at meron tayong dalaw. Pwedeng e-dalaw, pwedeng hospital visit, home visit sa mga PWDs na kababayan natin na hindi kayang pumunta sa mga distrito ng PAO. So yun kasi dito sa Presidential Action Center, sa mga meetings po natin, may masipag mag-attend sa PAO. So may mga representative po tayo doon. Araw-araw, maglalagay po kayo ng mga abogado doon. Maglalagay. Hindi pwedeng hindi. Sapagkat napaka-importante na sa bawat serbisyo may tao. Kasi hindi magkakaroon serbisyo kung wala naka-duty. Kailangan may naka-duty. Parang yung night duty namin 24/7, may 2 staff at may lawyer. Kaya mag-a-assign kami ng at least 2 lawyers and 2 staff. Kasi pero kulang po yata kayo sa mga abogado. Kulang talaga. Kaya hinihintay ko pa yung 87 na dapat kasama sa budget 2024. Na-budget na yan ng Kongreso at nasa DBM na. Sana po ay ipadala na rin sa akin ni Secretary Mina Pangandaman para po ma-deploy ko yung mga at kahit yung mga bago na wala pang training sa court ay makapag-duty sa ating mga action center. Siguro na pag-usapan nyo to sa inyong mga pagpupulong para doon sa action center. Paano po yung magiging queuing o prioritization ng mga pumapasok na kaso? Kasi nabanggit nyo kanina, merong mga dumudulog na estudyante, merong mga dumudulog na hindi nyo naman talaga saklaw. So paano po yung magiging priority? Siyempre, meron tayo dapat PWD lane, merong senior citizens lane, yung seriously ill lane, mga naka-wheelchair, dapat priority sila. 2 pila. Yung pila ng at priority, unahin talaga yung mga buntis. At siyempre, wag natin pabayaan silang maiinitan sa labas. Kaagad ay salubungin ng may ngiti at may tuwa sapagkat ito ang simbolo ng bagong Pilipinas. So doon sa Action Center, uulitin ko po na kasi bago sila ma-entertain, kailangan meron po kayong eGov app. Tapos magre-register po kayo doon. Kayo po ang pipili ng araw at oras at kung anong serbisyo ang kailangan ninyo doon sa ahensya ng pamahalaan na nais nyong lapitan. So isa nga po doon yung Public Attorney's Office. So pwede po kayo magreklamo, pwede po kayo humingi ng legal advice. So importante po yan para ma-entertain kayo at matugunan ng inyong mga pangangailangan. Magre-register po kayo at makaka-receive po kayo ng QR code. Kung aprobado po sa agency ang inyong schedule, bibigyan po kayo ng QR code para ma-entertain kayo doon. Siyempre, mga eksperto po ang inyong ilalagay doon. Opo, siyempre. At talagang, bago naman italagang isang abogado, may seminar pa yan na 3 araw. At talagang sinisikap natin, pati MCLE training la every 3 years. Next year nga, may Grand Convention, ang pauli. At inaasahan natin, ang ating mahal na Pangulo ay magiging panauhing pandangal, magiging ang ating First Lady, Luis Araneta Marcos. Kaya sa mga kababayan natin, ipagpatuloy lang po nyo ang pagtitiwala sa ating pamahalaan. Kami sa pamahalaan, tulong-tulong para kayo po ay damayan sa inyong mga problema sa buhay. Nandito lamang po kami. Attorney, ngayong magiging digital po yung approach sa paghingi ng legal assistance. Ano sa tingin nyo yung mga matatanggap nyong tulong? Kasi doon sa pilahan, sa physical office natin, alam ko marami kayo sari-sari natatanggap. Pero ngayon digital na mas mabilis ang pagtanong at mas mabilis din dapat ang pagsagot. Ano yung ine-expect nyo na mga kaso na matatanggap? Karamihan dyan, away pamilya, annulment, away asawa, suporta. Yan karamihan eh. Away barangay, away kapitbahay.
kapitbahay, at minsan anak sa magulang, magulang sa anak. Napakaraming problema. At na-break in na rin kami dahil open po ang aking Messenger, Viber, ang aking mga social media accounts, ang aming official account, official page para po sa Balitang Pilipino. Kaya hindi na tayo mahihirapan na makipagkaisa sa programang ito ng ating mahal na Pangulo, Bongbong Marcos. So, yung po sa mga lumalapit sa inyo, kung naiisip nyo lang gaano po kadami yung mga nare-resolve o talagang natutulungan hanggang sa matapos po yung kaso? Alam mo, ng tanong mo eh. Parang minsan bloated na sa isip namin. Noong isang taon, naka 12 million clients kami, buong kapuluan. Kasi nagpaparami dyan yung mga legal advice, legal counseling, documentation, affidavit, notarization para sa mahirap. Talagang mapapansin mo, may mga lumilipat, nagpipiskal, nagdadasal, sobrang pagod na ng iba nating kasamang PAW lawyer. Pero may natitira pa rin. Kaya nga ako po hindi umalis sa PAW para marami pa rin akong mahimok na magsi-senior dito at makakapagtapos na dito na mag-retire para po patunayan na ang pagsisilbi sa Maralitang Pilipino isang dakilang misyon ng isang tao sa daigdig na ito. Kaya nabanggit nyo, attorney, na buong kapuluan yung humihingi ng legal assistance. Kung sa app na sila dudulog, yung mga kaso, pati sa Visayas, Mindanao, papasok doon, sasabihin ng mga tao yung action center nandito sa Metro Manila. So, paano nyo po i-address yun kung ang mga matanggap nyo through the app ay sa Mindanao at sa Visayas? Malaking kapalaran ng Pilipinas dahil meron tayong 400 na distrito at regional offices sa buong kapuluan. Mula Apari hanggang Hulo, meron po tayong opisina. At tayo po ay meron ng 2,600 lawyers nationwide na nakadeploy sa iba't ibang dako. Meron din tayong mga abogado na counterpart ng Office of the Solicitor General, nag-a-appear sa Court of Appeals at Supreme Court. At meron tayong PAW lawyers na labor lawyers para sa ating manggagawang Pilipino. Overwork ang PAW, pero asahan nyo, hindi dahilan ng dami ng trabaho para hindi namin kayo mapaglingkuran. So, yung tanong mo, mula dito sa Manila, meron pang plano na lumabas ng Luzon? Paglalagay tayo, hindi maganda. Tsaka kailangan talaga mabigyan ng priority ang ating OFWs at yan ang gusto ng ating mahal na Pangulo. Yung mga OFWs, may mga kamag-anak sila rito na naiiwan. Minsan ang problema hindi sila, ang problema nila yung nandirito. Ayun po, nabanggit nyo yung OFWs kanina, kasama natin si Yusek Nikki ng DMW. Yusek Nikki. Oo, paano po yung pakikipag-ugnayan nyo sa kanila kapag po ang kaso, ang complaint ay related sa isang OFW? Karamihan, pag doon, wala akong problema sa budget dahil sinasagot ng Department of Migrant Workers yung repatriation nila. Pero yung legal aid, binibigay po natin. At napakabilis po ng aksyon ni Secretary Kakdak. Talagang natutuwa ako. 2001, magkasama na kami. Dahil deputy yan ng OWA nung araw So talaga, pati nung panahon ng Tanimbala, talagang napakaganda po ng aming koordinasyon. At salamat po sa pag-imbita ng Secretary Kakdak na kami po ay makakasama sa pagdalaw sa serbisyo karaban para sa ating overseas Filipino workers. Okay, ma'am, panghuli, mensahe nyo na lang po sa mga Pilipinong nangangailangan ng legal assistance mula sa PAW. Huwag po kayong mawala ng pag-asa sa inyong buhay. Nandito lamang po kaming lahat, tulong-tulong. Kung may problemang legal, tumawag lamang sa ating app, makipag-coordinate at sa aming hotline, 028-929-9436. Yan, tandaan nyo yun Ulit-ulitin. 028-929-9436, 24/7 po yan. Ayan, okay. Maraming salamat po sa inyong oras, Public Attorney's Office Chief, Attorney Persida Acosta. Thank you very much po, ma'am. Sa ibang balita, nahalal bilang Pangulo ng ika-78 sesyon ng World Health Switzerland, si Health Secretary Teodoro J. Herbosa. Ang WHA ang pinakamataas na decision-making body ng World Health Organization na tumatalakay sa mga isyung pangkalusugan na kinahaharap ng mundo. Ito ang unang pagkakataon na naging WHA President ang Pilipinas. Bilang Pangulo, pamumunuan ni Herbosa ang sesyon na nagsimula noong May 19 at magtatapos sa May 27. Nito lamang Martes na ipasa sa pagpupulong ang kauna-unahang pandemic agreement matapos ang 3 taong negosasyon sa pagitan ng 174 na member states ng WHO. Nakapaloob sa kasunduan ang pantay na access sa mga gamot at gamit pampandemya at mga mekanismo para mapigilan, mapaghandaan at matugunan ang mga susunod pang pandemya. Samantala, tinanaw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang WHA presidency bilang pagkilala sa adhikain ng Pilipinas
na isulong ang pandaigdigang kalusugan. Paggunita rin ito sa kontribusyon ng Pinoy healthcare workers sa buong o sa pagbangon ng mundo matapos ang COVID-19 pandemic. Dagdag ng Pangulo, pagkakataon din ang WHA presidency para maipakita sa mundo ang pagbibigay halaga ng Pilipinas sa kalusugan. Samantala, lalagyan na ng wheelchair lift ang lahat ng EDSA busway station para makatulong sa mga pasaherong may kapansanan o PWDs. Ito ang inanunsyo ng Department of Transportation. Ayon na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagbutihin ang commuting experience ng publiko. Kaugnay nito, sinabi ng MMDA na walang ginastos ang gobyerno sa mga wheelchair lift dahil ipinakiusap ito ng MMDA sa contractor. At dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Samahan niyo kami uli bukas para sa mahahalagang talakayan at mabilis na aksyon ng pamahalaan. Mula sa Presidential Communications Office, ako po si Weng Hidalgo. At mula rin sa Presidential Communications Office, ako po si Joey Villarama. Sama-sama tayo para sa isang bagong Pilipinas ngayon. No need mag-warm up dahil always ready. Ang walang time out na paghahatid ng mahalagang balitang sports. Kasama ang ating starting six. PTV Sports. Dito lang sa PTV Sports Network. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Mainit na tinanggap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Foreign Minister ng Mongolia sa isang courtesy call sa Malacanang. Ito ang kauna-unahang pagbisita ng isang Mongolian Foreign Minister sa bansa matapos ang mahigit 4 na dekada. Sinundan nito ang huli opisyal na pagbisita noong 1984 sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Sa kanilang pag-uusap, ipinahayag ni Pangulong Marcos Jr. ang kanyang hangaring magsilbing daan ang naturang pagbisita upang lalo pang pagtibayin ang ugnayan at palalimin ang kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Mongolia. We celebrate an enduring legacy of an institution built by the fortitude of its men and women, whose 100-year and more history profoundly shaped the destiny of our nation.
So despite rough seas, existing dangers, the psychological toll you serve, not simply out of duty for the Republic, but because that is innately who you are. You are guardians of our people. The Philippine Navy has been a constant force in our Hader response operations, deploying fleet marine teams to rescue distressed fishing vessels and to respond whenever extreme typhoons and other disasters strike. In every mission, the Navy proves that maritime strength is measured by the character, clarity of mission, and the commitment of those who serve. That same commitment to duty was clearly seen in the West Philippine Sea and in other maritime outposts. We stand firm. We will never tolerate any act of disrespect against our sovereignty. We will continue to safeguard our maritime zones and exercise our maritime entitlements in accordance with international law. Wala tayong isusuko, wala tayong papapabayaan. What we witnessed during the commissioning ceremony of the Navy's two newly acquired vessels, the BRP Miguel Malvar and the BRP Albert Mahini, is a Philippine Navy that is modernizing, that is evolving, and is ready to conduct more complex and effective operations in promoting the country's national interest. Through the AFP modernization program, especially through Horizon 3, we are investing in responsive and up-to-date assets and systems to ensure that our Navy remains a formidable force in the region. To the brave men and women of the Philippine Navy, you consistently show us what real service looks like. Despite being far from home and facing the challenges of long days and rough seas, you still carry on with your strength, commitment, and with your resolve. This is your Commander-in-Chief wishing you fair winds and following seas. And once again, happy anniversary. Dinaluhan ni Pangulong Marcos Jr. ang ikasandaan at 27 anibersaryo ng Philippine Navy sa Subic, Zambales. Bilang Commander-in-Chief, pinangunahan niya ang christening rites at commissioning ceremony para sa dalawang bagong naval assets, ang patrol gunboat at guided missile frigate. Pinarangalan din ng Pangulo ang ilang personnel at units ng Philippine Navy sa kanilang kahusayan at dedikasyon sa pagganap ng kani-kanilang tungkulin. Sa selebrasyong ito, ipinagdiwang ang katatagan ng hukbong dagat ng Pilipinas sa pagtugon sa mga bagong banta sa seguridad, ang aktibong papel nito sa Regional Maritime Cooperation at ang patuloy na modernisasyon upang protektahan ang karagatan na kabilang sa teritoryo ng Pilipinas.
isang courtesy call sa Malacanang, mainit na tananggap ni Pangulong Marcos Jr. ang cast at production team ng pelikulang The Last Resort, isang Hollywood romantic comedy na kasalukuyang ginagawa sa Pilipinas. Sa kanyang mensahe, pinahayag ng Pangulo na isa itong hakbang upang muling kilalanin ng Pilipinas bilang isang pangunahing destinasyon ng Hollywood films na inaasahang magpapalakas sa turismo ng bansa. Ibinahagi rin ng production team ang ilang behind-the-scenes footage tampok ang masasarap na pagkaing Pinoy, mga natatanging tourist spots at ang pakikipagkapwa ng mga Pilipino. Pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang presentasyon ng dalawang bagong batas sa mga implementing agencies at stakeholders nito. Isa rito ang Republic Act No. 12145 o ang Economy, Planning and Development Act na nilagdaan noong April 10, 2025. Sa ilalim ng batas na ito, binuo ang Department of Economy, Planning and Development o DepDev na papalit sa National Economic and Development Authority o NEDA. Kasunod nito, ipinresenta ang PVOX Modernization Act o Republic Act No. 12180 na nilagdaan noong April 24, 2025. Layunin nitong gawing moderno ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOX. Marami ang nagtatanong, bakit pa ba natin kailangan yung DepDev? Sa mga nakaraang taon, nakita natin maraming mahuhusay na plano ang nananatiling plano na lamang. May mga proyektong inaprubahan, ngunit hindi lahat ay kaagad nating naisasagawa. Magiging katuwang natin ang DepDev sa pagtiyak sa paggamit ng ating pondo na ipapatupad ang programa ng wasto at naghahatid ng pakinabang sa mamamayan. Titiyakin natin na ang DepDev na pagka may ipinangakong tulay, paaralan, health center, mga kalsada ay matatapos sa tinakdang panahon at magagamit ng isang bayanan. Amon ko sa gabinete at mga pinuno ng ahensya, siguruhing matatapos ang mga proyekto ng ayon sa schedule at sa budget. Hindi na tayo papayag na may masyadong cost overrun. Mayroong mga time extension. Wala namang makatwirang dahilan. And no to non-performing projects. Kaya pinapalakas natin ang paghahanda laban sa sakuna at itinaguyod ang kaligtasan ng mga mamamayan sa pamamagitan ng PhilVox Modernization Act. Sa ilalim ng PhilVox Modernization Act, mas mapapabilis ang paghahatid ng sapat at napapanahong impormasyon na makakatulong sa ating pagharap sa kalamidad. Magpapatayo ang PhilVox ng bagong laboratorio, Centralized Data Center, Learning Hub. Palalawakin palalo natin ang monitoring network at pag-iigtingin din ang pagmamatyag sa mga aktibong bulkan sa buong bansa. Ang hamon ko sa DOST at PhilVox, panatilihin ninyo ang mataas na kalidad ng inyong serbisyo. Ang profesionalismo, ang pagmamahal sa bansang Pilipinas sa inyong mga kawani. Hindi magiging ganap ang dalawang batas na ito kung hindi dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan ng lehislatura at ehekutibo. Patunay lamang na kapag kapakanan ng taong bayan ang inuuna, mas mabilis nating makakamit ang inaasam nating resulta. Sama-sama po tayo magtulungan upang maitatag ang isang bagong Pilipinas na mapayapa, makatarungan at may malasakit para sa lahat. Para
para sa mas maunlad na sektor ng agrikultura. Pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang groundbreaking ceremony ng Lower Agno River Irrigation System Paitan Dam, isang pangunahing proyektong irigasyon para sa tuloy-tuloy na patubig sa mga probinsya ng Pangasinan, Tarlac at Nueva Ecija. Kasabay nito, namahagi rin ng Pangulo ng mga traktora at organic farm inputs sa mga agrarian reform beneficiaries at kanilang mga organisasyon bilang bahagi ng patuloy na suporta sa pagpapalakas ng kita at kakayahan ng mga magsasaka. Kasama rin sa mga ipinamahagi ang 11 solar-powered irrigation pumps na naglalayong maghatid ng malinis, sapat at low-maintenance na solusyon para sa mga off-grid farm areas. Patunay ito na kung sama-sama tayong kikilos, kayang-kaya nating isulong ang makabagong teknolohiya na mapapakinabangan ng ating mga magsasaka. Kapit-bisig natin palakasin ang sektor ng agrikultura at tiyakin na may pagkain sa hapag ng bawat Pilipino. Ang patunayan na taglay natin ang diwa ng bagong Pilipina na may disiplina, may husay at may pagmamahal sa bayan. Maraming salamat po at mabuhay ang ating mga magsasaka. Sa kahalagan, ma'am, napakahalaga sa amin dahil lalo na sa area po namin, kung minsan may mga part na we are just depending on the rain para masustain ang palay namin. But with this project, yung SPIP na pinagkaloob at ipagkakaloob sa amin ay napakalaking tulong dahil dito mararanasan na namin yung 2 o baka abot pa ng hanggang 3 sakahan sa isang taon, ma'am. In behalf of the Cabatuan Alaminos City Farmers and Irrigators Association, nagpapasalamat po kami sa napakalaking tulong na ipinagkaloob ni President BBM, hindi lang po sa amin na mga magsasaka, sa amin na asosasyon, kundi alam ko po na marami pa pong asosasyon at magsasaka ang kanya pong matutulungan. Maraming salamat po, mahal naming Pangulo. Malaking salamat po na binigay sa amin na solar farm SPIP na dati-dati ay hanggang second crop lang po kami. Ngayon ay nagiging third crop kami at tuloy-tuloy na ang aming sakahan ngayon. Malaking salamat po President BBM na malaking tulong yung binigay sa amin na solar farm na SPIP po. Malaking tulong po sa aming mga magsasaka itong PISP na ibibigay po ng ating gobyerno na galing sa tulong ng ating Pangulo. Malaking bagay po sa aming magsasaka kasi doon sa amin medyo kulang ng patubig. Kaya ang laking bagay po yung solar farm na ito. On behalf of our association, Tangkarang Farmers Irrigators Association, Alaminos City Incorporated, kami po ay nagpapasalamat sa ating Pangulo, PBBM, sa kanyang tulong sa aming magsasaka na hindi siya nagsasawang tumutulong sa amin sa aming hanap buhay na magsasaka. Maraming salamat po at God bless po. Kilala ang Pangasinan pagdating sa pasyalan, turismo, pagkain, gaya ng alaminos longganisa, bangus, puto, tupig at bagong isda. Higit sa lahat, sa bait at sipag ninyong mga taga-Pangasinan. Ngunit tunay na pinabibilib ako ng Pangasinan kasi hindi kayo nakontento sa likas na yaman at pinagbuti pa ninyo ito. Kilala rin kayo sa galing at ganda ng inyong mga tourism souvenir, sa sports tourism, sa beach games, hosting ng mga event. Patunay na ang talento at siyempre sa charm ng mga taga-Pangasinan. Ngayon namang araw, ating tutunghayan ang isa namang kaabang-abang na proyekto
dito sa inyong lalawigan itong ating sisimulan na Sky Garden. Bunga ang Sky Garden sa pagtutulungan ng pamahalaang lungsod ng Alaminos, ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o yung TIESA at ang Department of Tourism. Hangarin natin na maghatid ang Sky Garden ng sigla at magbigay daan para sa mas maraming bisita at trabaho para sa mga taga rito. Ang panawagan ko lang po sa ating mga kasama sa pamahalaan, sa kapulisan at sa mga lokal na pamahalaan, atin tiyakin na ligtas at maayos ang lagay ng ating mga manlalakbay. Sa daan, sa hotel, sa restaurant o kung saan man sila tutungo. Kapag inuuna natin ang kapakanan ng isa't isa, nakakabuo tayo ng kinabukasang ligtas at maulad para sa ating mga Pilipino. Ika nga ng mga kahenerasyon ko para tayo ay maging successful. Sa bagong Pilipinas, sama-sama tayong manindigan para sa bayan at para sa isang kinabukasang marangal, matatag at makatarungan. Pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang groundbreaking ceremony ng Sky Garden Project sa lungsod ng Alaminos sa lalawigan ng Pangasinan. Tampok sa proyektong ito ang elevated green spaces, walkways, seating areas at interactive zones para sa pampublikong pakikisalamuha at cultural exchange. Kasama rin sa itatayo ang parking spaces, shopping center, multipurpose hall at viewing decks na may panoramic views, pati na ang sustainable design features tulad ng passive cooling systems. Layunin ng Sky Garden na paigtingin ang kaunlaran at turismo ng Alaminos City habang pinalalakas ang eco-friendly branding ng lungsod. Inaasahang magbibigay ito ng humigit kumulang 200 trabaho at makikinabang ang nasa 30 concessionaires. Ang project na itong i-groundbreak natin, actually this is not just the project na ginagawa ng national government. As you can see, itong lugar na to. So, this is a baywalk connecting to Mangrove Park. And with this Sky Garden project, lalong lalakas ang tourism sa buong probinsya actually, not just Alaminos but the entire province. Dahil po sa mga development na ginagawa ng national government, provincial government and local government. So last year, naglalaro na po tayo sa more or less 500,000 tourist arrival every year. So kumikita na rin po ang city dito ng almost 50 million a year for the entrance fee alone. But with this project, syempre, naniniwala po tayo na lalong lalakas, lalong lalago ang turismo dito. Kasi napakalayo namin sa Metro Manila. Dulo lang po kami dito at ang major source of livelihood namin talaga is tourism. This is a 40 hectares property and we are developing this into an sports tourism. So yung lugar na to, hopefully we can do that for the next 5 years. So ito, nag-umpisa na with this Sky Garden. So makikita na natin ang picture ng turismo sa First District ng Pangasinan. Kaya nga natutuwa kami kasi isa kami sa nakikinabang sa Bagong Pilipinas program ng ating Pangulo. Actually, sabi ko nga, hindi lang yung Sky Garden With all this project na tingnan niyo yung baywalk na yan. So galing din po yan sa Bagong Pilipinas. Kasi hindi naman natin magagawa yan without the support of the President. Pinasinayaan ni Pangulong Marcos Jr. ang pagbubukas ng bagong Cancer Institute sa Region 1 Medical Center o R1MC sa Dagupan City. Isa itong state-of-the-art facility na naghahatid ng multidisciplinary oncology services gaya ng radiotherapy, nuclear medicine, chemotherapy at marami pang iba. Magsisilbi itong cancer treatment hub para sa buong Northern Luzon. Ang naturang kaganapan ay bahagi ng Centennial Celebration ng R1MC bilang suporta sa layunin ng pamahalaan na palakasin ng cancer prevention, early detection at treatment sa ilalim ng National Integrated Cancer Control Act. Hindi sapat na nasa kamay nilaan lang ang pagamutan. Kailangan natin ilapit ang serbisyo na ito.
Noon pa man, sinabi ko na, kahit anong ganda ng ating ekonomiya, kahit gaano karami ang trabaho o taas ng sweldo, hindi ito nararamdaman ng ating mga kababayan kung may iniindang sakit. Kaya tayo po ay nakatutok sa pagsasaayos ng papalakas ng ating healthcare system. Para sa bawat pasyente, mga magulang na nagdadasal, mga anak na umaasa na pagalingin si nanay o si tatay, hindi po kayo nag-iisa. Kaagapay ninyo kami sa laban na ito. Sama-sama tayong magpagaling at magtatagumpay.
Bago matapos ang linggo, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbubukas ng palarong pambansa ngayong taon sa Lawag City, Ilocos Norte. Matapos ang 57 taon, muling nagbabalik ang palarong pambansa sa nasabing probinsya kung saan 2 syudad at 8 munisipalidad ang magsisilbing venues. Tampok sa palaro ang 24 na regular sports kabilang ang athletics, basketball, volleyball, gymnastics, taekwondo at swimming. Kasama rin ang demonstration sports tulad ng weightlifting at exhibition events na kickboxing, football at futsal para sa mga kababaihan. Magkakaroon din ng special category para sa mga atletang may kapansanan tulad ng para-athletics, para-swimming, badge at goalball. Tinatayang mahigit 1,700 medalya ang mapapanalunan mula sa mga regular sports, demonstration sports at para-games. Isasama rin sa paligsahan ang laro ng lahi na tampok ang mga tradisyonal na laro. Layunin nitong mapanatili ang kulturang Pilipino at pagkakakilanlan sa larangan ng palakasan. Masaya akong makasama kayo dito ngayon sa Palarong Pambansa. Hindi madali ang inyong pinagdaanan. Yung oras na ipapahinga ninyo na lang dapat gagamitin ninyo pa sa practice at saka sa training. Mag-aaral sa umaga, tapos ensayo sa hapon. Minsan, kulang pa sa gamit o sa panggastos. Ngunit, wala sa inyo ang sumuko. Araw-araw, nagsisikap kayong tumakbo ng mas mabilis. Lumangoy ng mas mabilis at mas mahaba, tumalon ng mas mataas. Kaya naman, kaming lahat, believe sa inyo, sa inyong galing, sa inyong tibay, at sa inyong dedikasyon. Magandang halimbawa kayo sa kabataang Pilipino. Ang gobyerno ay laging nasa likod ninyo. Tutulungan namin kayong maabot ang inyong mga pangarap. Dahil ang panalo ninyo, panalo na rin namin. Tandaan ninyo, ang taong lumalaban, hindi natatalo. Losers are those who fail to try. Winners are those who try. And maybe they fail, but then they try again. And do not stop trying until they win and succeed. Kaya napakahalaga ng papel ng mga magulang ninyo, mga guro, mga coach na nagbibigay sa inyo ng payo at pagmamahal sa bawat hamon na inyong hinaharap. Nais kong pasalamatan ang lahat ng tumulong na maisakatuparan ang palarong ito. At ngayon, sa bisa ng kapangyarihan ni pinagkaloob sa akin bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, opisyal kong idinideklara ang pagbubukas ng Palarong Pambansa para sa 2025. Matindi yung preparations namin dahil prepared kami sa lahat. Kahit lumindol, kahit magbumagyo, mag-brown out, yun. Siyempre, iniisip namin ano yung pwedeng mangyari. So, ako'y nagpapasalamat sa ating DepEd family at siyempre sa mga local governments dito sa Ilocos Norte. Well, inuulit lang natin yung ating sinabi ng ating mahal na Pangulo na everyone here is a champion but not everyone can win. Pero what is important is ibigay natin ang lahat ng kaya natin. Yun ang sabi ng ating mahal na Pangulo. At
Hindi natin masasabi na talo tayo kapag binigay natin ang lahat. Nagkakaisang kapuluan dito sa Ilocos Norte, Palarong Pambansa 2025. Siyempre masaya ako na ang Ilocos Norte ay mag-host ng Palarong Pambansa. And masaya ako dahil weightlifting is demo sports ngayon dito sa Palarong Pambansa. Nilolook forward ko ang more athletes na maging champion dahil sa pagpasok ng weightlifting sa Palarong Pambansa, and I think more good memories ng mga atletang maglalaro dito kasi I know itong Palarong Pambansa ay dala-dala nila hanggang sa pagtanda nila. Sa akin napakahalaga na may programa ang pamahalaan, lalong-lalo na may partner sa education. Kasi kung education and sports, halos lahat tayo magkakaroon ng disiplina. Then also the education part is like mas magkakaroon ng direksyon ang batang naglalaro sa sports. Sa lahat ng mga atletang maglalaro sa Palarong Pambansa, enjoy this moment and do your best for your region and have a blastful memories here in Palarong Pambansa 2025. Right now, I feel overwhelmed, but at the same time, I'm also enjoying my time here in Ilocos Norte. Training is not being played, it's very serious po para sa amin. Kasi nandito sa Palaro po, ang dami pong competitors at syempre, we are aiming to be the best. I want to be at my best version and do my very best with to bring home the champion. Kasama ang Negros Occidental sa nagkakaisang kapuluan. Akin po is nag-iensayo po kami araw-araw para kaya naming lumaban ngayon. Sana kahit first time lang namin dito sa Palarong Pambansa nakasali, kailangan lang po namin maka-experience at lumaban dito sa Palarong Pambansa dito sa Ilocos Norte. Itong Palarong Pambansa is a stepping stone as our dream na maging isang Philippine team din dahil gusto namin makatungtong doon. Nagkakaisang kapuluhan sa Ilocos Norte. Very grateful yung facilities natin na international quality. Hindi ka makakakita ng ganito. Totoo lang, magaling ang Pilipino. And I hope dito lumabas din ulit sa sa Region 1 yung mga bagong mga gold medalists na katulad nila Heidelin. I hope ganun din sa Penjaksilat and some other or in taekwondo or any combative sports. I hope na at saka dito yung kumbaga ito yung parang launching pad. Ito yung bunga ng grassroots program ng pamahalaan. Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer. Magandang umaga, Malacanang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa good news na hatid ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Bagong Pilipinas. Pinipilahan pa rin at binabalik-balikan ng ating mga kababayan ang 20 pesos kada kilong bigas sa mga kadiwa ng Pangulo, mapa Metro Manila o Pangasinan. Hiling ng ilan nating kababayan, sana magkaroon ng marami pang kadiwa ang Pangulo na mas malapit sa kanilang lugar para mas madali itong mapuntahan, lalo na ng mga senior citizens. Laking pasasalamat din ng mga mamimili dahil ang dating inaasam lang na murang bigas, abot kaya na nila ngayon. Alinsunod sa direktiba ng Pangulo,
Palalawigin pa ang Agriculture Department ang 20 pesos per kilo rice program sa iba't ibang bahagi ng bansa. Magkakaroon din ng Phase 2 sa July at Phase 3 naman sa September. Panoorin po natin ito. Bukod sa mura, masarap pa. Pangalawang balik ko kahit araw-araw pwede. Bali, pangalawang bili ko na to eh. Tapos yun nga, bumili na ako ng 5 kilo lang. Makulit siya. Tapos pagkasinalim, maganda rin po siya. Maganda pa rin ang quality niya. Mas lalo masarap pag sinangaw. Masarap din pag napakasinalim. Lalo na nung kinamagahan sa sinangag. Maganda rin pagka sinangag mo eh. Ako sa quality ng bigas, okay naman siya. Maganda rin naman. Puti rin naman siya eh. Naubos din naman. Sabi ko nung magsayang ako, ang sarap po pala, kaya bumalik ako ulit. Isa pang good news, nahalal bilang Pangulo ng ika-78th session ng World Health Assembly sa Geneva, Switzerland, si Health Secretary Teodoro J. Herbosa. Ang WHA ang pinakamataas na decision-making body ng World Health Organization na tumatalakay sa mga isyong pangkalusugan ng mundo. Ito ang unang pagkakataon na naging WHA President ang Pilipinas. Bilang Pangulo, pamumunuan ni Herbosa ang sesyon na nagsimula noong May 19 at magtatapos sa May 27. Nito lamang Martes na ipasa sa pagpupulong ang kauna-unahang pandemic agreement matapos ang 3 taong negosasyon sa napaigtingin ng 194 WHO member states. Nakapaloob sa kasunduan ang pantay na akses sa life-saving pandemic-related products at mga mekanismo para mapigilan, mapaghandaan at matugunan ang susunod na pandemya. Samantala, tinanaw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang WHA presidency bilang pagkilala sa adhikain ng Pilipinas na isulong ang World Health. Paggunita rin ito sa kontribusyon ng Pinoy health workers o healthcare workers sa namatapos ang COVID-19 pandemic. Dagdag ng Pangulo, pagkakataon din ang WHA presidency para maipakita sa mundo ang pagbibigay halaga ng Pilipinas sa kalusugan. Tumutugma rin aniya ang mga polisiya ng bansa sa mga minumungkahing solusyon sa paglutas ng health issues ng mundo. Narito po ang video. Samantala, nakatakda namang dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa 46th ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia mula May 26 hanggang 27. Para bigyan tayo ng detalye sa mga magiging aktibidad ng Pangulo roon, makakasama natin si Department of Foreign Affairs Deputy Assistant Secretary Dominic Xavier Imperial. Good morning, sir. Maraming salamat, Yusek Claire, and magandang umaga po sa inyong lahat. As mentioned by Yusek Claire, the President will be participating in the 46th ASEAN Summit, in the 2nd ASEAN GCC Summit, and in the ASEAN GCC China Summit, all happening in Kuala Lumpur, Malaysia on 26 and 27 May. The President will be joined by leaders of other ASEAN member states and various dialogue partners at the invitation of Malaysian Prime Minister Dato Seri Anwar Ibrahim, who serves as this year's ASEAN Chair under the theme Inclusivity and Sustainability. The summit is a mechanism for leaders to provide policy direction for ASEAN, build consensus of matters of mutual interest, and exchange views on key regional and international issues.
the President is expected to attend 9 leaders-level engagements. 6 of these will be held on May 26th, and these are some of the meetings that will be attended by the President. So there's the plenary session and the retreat session of the 46th ASEAN Summit, and then there will be 3 leaders interface meetings with the parliamentarians, with the ASEAN Business Advisory Council, and also the representatives from ASEAN Youth. And finally, on that day, there will be a signing ceremony of the Kuala Lumpur Declaration on ASEAN 2045. And then there will be 3 more meetings that the President will be participating in the following day. And these are the 16th Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines East ASEAN Growth Area Summit, or the Bimpiaga Summit, which the President himself will be chairing. And then there's also the 2nd ASEAN Gulf Cooperation Council Summit, and finally the ASEAN GCC China Summit. Now, in all these engagements, the President will continue to uphold and promote Philippine interests in ASEAN, such as deepening security and stability in the region, economic cooperation, and broadening engagement with dialogue partners. Furthermore, the President will continue to underscore the Philippines' sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in accordance with international law, including the 1982 UNCLOS and the 2016 Arbitral Award. Meanwhile, the leaders are also expected to discuss various global issues that impact the region and beyond. These include the situation in Myanmar, the United States' new tariffs policy, and other geopolitical and geoeconomic challenges that affect the region. To date, there are 22 outcome documents that are expected to be issued during these summits. Some will be adopted and some will be noted by the leaders. And just a few of these outcome documents include the Kuala Lumpur Declaration on the ASEAN Vision 2045, the joint statement of the 2nd ASEAN Gulf Cooperation Council Summit, and the joint statement of the ASEAN GCC China Summit. Finally, the President will possibly have a number of bilateral meetings with his counterparts at the silence of the summits. I'll stop there and happy to answer po yung mga katanungan ninyo. First question, Maricel Halili, TV5. Good morning, sir. Sir, yung bilateral meetings of the President, kaninong mga heads of state ito? We are still in the process of confirming, but we are hearing of possible bilateral engagements with Laos, with Kuwait, and also with Vietnam. So tatlo so far? So far. Okay. And who among the cabinet officials will join the President in his trip to ASEAN? Well, as of today, what we have in the delegation, of course, he will be joined by the Secretary of Foreign Affairs. And I understand since there will be a focus on the economic as well, so the Secretary of Department of Trade and Industry is also joining. Thank you, sir. Tristan Nadalo, Newswatch. Hi, sir. Good morning. Sir, you've mentioned that the President is expected to raise the issues of Philippine sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction. Last ASEAN-China meeting, na-bring up din po yung para mapabilis yung Code of Conduct. So, ano pong iba or at least ipupush pa ng President when it comes to ma-finalize yung Code of Conduct ng madalian? Yes. So, just to refresh everyone, back in 2023, the foreign ministers of ASEAN, they agreed to fast-track the discussions on the COC. And this is what we are banking on during the summits. The President certainly will push for it. He will raise this with the leaders of the ASEAN. And going back to that statement, it's a reaffirmation of concluding it hopefully among ASEAN and China in 3 years since 2023. So we're looking at 2026 next year. Ivan Maylina, GMA7.
Sir, good morning. You said that there will be at least 22 documents to be adopted, among them the Kuala Lumpur Declaration and many others. What specific documents are of specific importance to the Philippines? One of them, of course, would be the joint statement, because this will be agreed upon by the leaders. So we're looking at the joint statement of the ASEAN leaders, joint statement also with GCC and with GCC and China leaders. I cannot give you the details because these are still being negotiated, but certainly it will cover the three pillars in ASEAN. So we're looking at peace and security, perhaps on maritime cooperation, and then there's also the economic cooperation. We're all familiar with the usual discussions on, for example, digital transformation within ASEAN. So those things will be covered. I understand there will be something about artificial intelligence, and on the socio-cultural, the people-to-people ties, and of course, looking at climate change. That will be part of the discussions. So those are the broad topics that I can share as of the moment. Any trade agreements that are expected to be finalized, especially in the context of the U.S. tariffs? No trade agreements will be finalized, but certainly this will be a topic during the summit. Thank you. Ace Romero, Philippine Star. Good morning po. You mentioned that one of the topics to be discussed is yung US tariffs. Ano po particular yung mga lines o kaya yung mga ipupush ng ating Pangulo with regard to this, given na malaki yung nakikitang impact nito sa global economy? So regarding the U.S. unilateral tariffs, I'd like to go back to what the economic ministers did a few weeks back, which they issued a joint statement among ASEAN regarding the unilateral tariffs. And gusto ko lang po i-stress doon yung magiging action ng ASEAN member states, which is, of course, they are concerned, but at the same time, we will not, the region will not do a retaliatory measure. Instead, palalaganapin po natin yung maigting na more on bilateral and also multilateral engagement with the US para po maging maganda yung kalabasan ng discussions na yun. As you may recall, we have a team that went to Washington, D.C. earlier. I understand it was led by Secretary Go and also by DTI Secretary Roque. So they were there to discuss this bilaterally with the United States. But under the ASEAN framework, meron din po tayong discussions on that. The details of which, though, is still being discussed and negotiated, and hopefully we'll be able to come up with something in more detail after the summit. But definitely, nasa agenda ng ASEAN, and the President is also looking very much into it. So yung mga nabanggit po nyo, yung additional engagements, yung no retaliation, more dialogue with the US, ito po ay inaasahan nating susuportahan ng Pangulo sa kanyang engagement sa ASEAN. Yes, so meron tayong the way to see it is meron tayong ginagawang bilateral discussion with the United States, and under the ASEAN framework naman, the President is very supportive of those non-retaliatory measures. Instead, we're going to do something na it will be beneficial to all the ASEAN member states as a whole. Salamat po. Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Sir, good morning. Is there a chance for the President to meet with the Filipino community? I have no information about the meeting on the Filipino community in Malaysia, but happy to share that information in case we have confirmation. Just to give us an idea, sir, ano ba ang profile ng ating mga Filipino sa Malaysia? So we have around 200,000 Filipino nationals in Malaysia, and varied po yung kanilang profile. So we have professionals, we also have non-professionals in the field of services, for example, and many of them also are spread out in Malaysia. So yeah, that's the what we have for the Malaysia in our Filipinos in Malaysia. Tristan Nadalo, Newswatch.
Hi sir, ako po ulit. Sir, may reports din na lumalabas na it's expected din na mag-vote ang ASEAN for Timor-Leste's membership. May ganun po ba sir na part ng ASEAN Summit, and if yes, ano pong magiging posisyon ng Philippine government, because last time may issue with Arnie Teves and Timor-Leste and ASEAN? The agenda, the Timor-Leste accession to the ASEAN is certainly in the agenda. So kasama po siya sa magiging discussion ng leaders natin. And we are following actually a roadmap. There's a roadmap for Timor-Leste to be able to accede to the ASEAN, and we are following that. And as regards naman po dun sa case ni Teves, it's actually a DOJ matter, so I'm not able to comment on that. But certainly we are supportive of Timor-Leste joining the ASEAN. Ace Romero, Philippine Star. In a recent phone conversation with Malaysian Prime Minister Anwar, nabanggit po na pag-uusapan din yung sa Myanmar, yung sa ceasefire. Ano po yung mababanggit kaya ng Pangulo with regard to the Myanmar situation, given that the topic was raised during a previous conversation with the Malaysian leader? As you know, the Philippines will be the incoming chair of ASEAN next year. So ang napag-usapan po nila is really how Malaysia as the current chair and the Philippines as the incoming chair will be able to work together para magkaroon ng progress dun sa nangyayari sa Myanmar. So that's the general discussion, but hoping we'll be able to share more details as the two leaders meet in Malaysia. So will he express support for the ceasefire na pinananawagan ng Malaysian government? Yes. So that's part of the agenda also of the president to call for more or to deepen yung cooperation on the ceasefire within Malaysia, Myanmar rather. Thank you po. Do we have more questions for Deputy Assistant Secretary Imperial? Jojo Montemayor, Malaya. Sir, regarding lang po sa Myanmar, sir, ano po yung magiging posisyon ng Philippines dun sa pagtanggap ng yung junta leader ng Myanmar sa ASEAN? So under the ASEAN framework, of course, the way we work is non-interference and those other principles under the ASEAN and under the TAC. So, kung ano man po yung magiging decision ng current na junta ngayon sa Myanmar that is acceptable to ASEAN, then we will welcome that. So, that would be also the position of the President. Sir, how about yung sa humanitarian situation po sa Myanmar? On that, I understand there are ongoing discussions with the various groups in Myanmar. As you know, when the earthquake hit a few weeks back in Myanmar, ang talaga pong naging focus there was the humanitarian assistance for the country. So all the ASEAN member states, including the Philippines of course, nagbigay po tayo ng tulong sa Myanmar. And yung framework po na yun ng ASEAN, that's what we utilize to be able to reach the hardest part sa loob ng Myanmar to send the assistance. Sir, isa pang issue, sir, regarding the GCC summit tsaka yung ASEAN GCC, China ASEAN GCC. Sir, ano yung magiging policy for building relations with the GCC countries, including Russia? Of course, the reason why we're having this summit is we really want to improve and deepen the cooperation between the two regions. So it's ASEAN and GCC. As for the ASEAN GCC China, there is this is of course an initiative of Malaysia to hold a ASEAN GCC China summit, being the chair this year. And for Malaysia, they want to, under their chairship, they want to be able to harness yung potential na cooperation, bringing together not just the GCC and ASEAN but also China. We're looking at more, I believe, on more economic cooperation among those three. Thank you, Deputy Assistant Secretary Imperial. Yusek Claire.
Thank you very much, Deputy Assistant Secretary Dominic. Thank you, ma'am. At bago po ang ating question and answer, narito po ang isang mahalagang anunsyo mula sa ating Pangulo. It's time to realign government with the people's expectations. President Ferdinand R. Marcos Jr. has called for the courtesy resignation of all cabinet secretaries in a decisive move to recalibrate his administration following the results of the recent elections. This is not business as usual, the President said. The people have spoken and they have expect results, not politics, not excuses. We hear them and we will act. The request for courtesy resignations is aimed at giving the President the elbow room to evaluate the performance of each department and determine who will continue to serve in line with his administration's recalibrated priorities. This is not about personalities, it's about performance, alignment, and urgency. Those who have delivered and continue to deliver will be recognized. But we cannot afford to be complacent. The time for comfort zones is over. This step marks a clear transition from the early phase of governance to a more focused and performance-driven approach. The President emphasized that while many have served with dedication and professionalism, the evolving needs of the country require a renewed alignment, faster execution, and a results-first mindset. Government services will remain uninterrupted during this transition, and the President reiterated that stability, continuity, and meritocracy will guide the formation of his leadership team moving forward. With this bold reset, the Marcos administration signals a new phase, sharper, faster, and fully focused on the people's most pressing needs. So, hindi na po siguro natin ikakagulat ang pagtawag po ng courtesy resignation ng Pangulo sa kanyang mga cabinet secretaries, heads of agencies with cabinet rank, other heads of agencies, and presidential advisors and assistants. Handa na po tayong tumugon sa inyong mga katanungan. First question, Crisel Insigne, IBC 13. Hello po, Yusek. How this courtesy call will affect the ongoing projects and programs of the administration po? Maliwanag din po ang sinabi ng Pangulo, hindi po maaapektuhan kung ano po ang pending at existing projects habang ito ay may transition. At tuloy-tuloy lamang po ang pagtatrabaho ng mga cabinet secretaries at ng mga tao sa gobyerno. At mas maganda po itong mapakita rin ng ating mga heads of agencies, cabinet secretaries, na sila ay naaayon sa goal ng Pangulo. Ipakita nila na sila ay dapat na matantili bilang parte ng administrasyon ng ating Pangulo. Sabi nga natin, walang puwang ang tamad at korap sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Ace Romero, Philippine Star. Yusek, nabanggit sa statement na it's something that has got to do with the election results. Ano po ba yung resulta ng election na mukhang hindi yata natuwa ang Pangulo at nag-trigger ng ganitong call for resignation? Aminado ang Pangulo na kulang sa kanyang paningin, nakulangan siguro ang taong bayan sa naging performance ng gobyerno, kaya hindi nila nakuha yung pinaka-target na numero especially sa Senado. Pero kahit ano pa man yan, kung ano man maging resulta, ganito pa rin dapat ang gawin ng ating Pangulo, mas mapabilis pa rin ang performance ng administrasyon. Yun din po talaga ang nais ng ating Pangulo. Referring to 12-0 po yung number na sinasabi niyo, the target?
mas maganda kung 11-0. Yeah, mas maganda po. So hanggang kailan po kaya yung magiging action ng Pangulo? Yung kailan po namin malalaman yung magiging resulta ng inyong review sa performance? Kailan malalaman sino po yung mare-retain at sino po yung aalisin na sa cabinet? Kung mapapansin niyo po sa bawat salita ng Pangulo, ang gusto niya ay mabilisan. So asahan niyo po ang mas mabilis na action dito. Hintayin na lamang po natin dahil ka-announce lamang po ito kahapon. Salamat po. Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. Yusek, I believe doon sa part ng courtesy resignation na iniutos ng Pangulo, i-reviewin yung kanilang performance. Ang tanong ko, Yusek, sino-sino yung bubuo doon sa review committee? Ano yung composition nila? Sino-sino sila? Ibibigay na lang po namin ang detalye patungkol dito at ibabato namin ang katanungan na yan sa Office of the Executive Secretary. Yusek, follow-up na lang. Doon sa mga nagbigay ng resignation, hindi namin nakita yung Office of the Solicitor General. Just to... kahit meron na, please enlighten us. Kasama ba ang Office of the Solicitor General sa miyembro ng gabinete ng administrasyon? Opo, kasama po ang Office of the Solicitor General na kailangan mag-submit ng courtesy resignation. Next question, Jean Mangalus, philstar.com. Good morning. What are the metrics? We know that we want fast action from these cabinet secretaries, but some of their agencies are for long-term action. So, ano yung metrics na tinitingnan ng Pangulo? Unang-una kung gano'n nga ba kabilis ang kanilang performance at kung may issue ba tungkol sa korupsyon. Importante po yan. So hindi lamang performance, titignan din po nila kung nagkakaroon ba ng issue tungkol sa anomalya sa kanilang pag-handle ng kanilang agency. There are reports that this shakeup is targeted towards specific secretaries. How true is this? We have no update on that. If there is really a target secretary regarding this request for courtesy resignation, there's none as of the moment. Tristan Nodalo, Newswatch. Hello po, Yusek. Good morning. Ma'am, ito po bang desisyon ng Pangulo is also one way of showing na, di ba yung nabanggit niya sa podcast niya, he wants to be respected, pero nasabi niya baka mas gusto niyang feared ang next na approach niya. And then si Senator-elect Ping Lacson sabi kailangan ng Pangulo ng bastonero sa government para talagang may matakot. But ito po ba ipagpapakita ng Pangulo na hindi niya kailangan ng bastonero because siya kaya niya pong mag-act ng sarili niya or mag-decide? Bilang presidente, hindi po talaga dapat sinasabi na kailangan ng bastonero. Mismong presidente mismo ang bastonero. At yan po ay asahan natin. Ngayon po na nagsalita ang Pangulo na kinakailangan po ng mas mabilis at malinis na administrasyon, mapapakita po yan ng Pangulo. Di po niya kailangan bastonero. Siya na mismo po ang bastonero. Siguro na lang po baka sa ibang kritiko ng Pangulo gamitin tong mass resignation or courtesy resignation ng cabinet secretaries. Yung timing po nung decision na to, why is it, ito yung nakita ng Pangulo na best timing to do a revamp of his cabinet secretaries? Tandaan po natin, nung una pa lamang po ako na-appoint sa press officer, nabanggit na po natin yan kung may kinakailangan mga revamp. Sabi ko wala pa pong update pero talagang yan po ang ginagawa ng Pangulo, makita at ma-monitor ang trabaho ng kanyang mga heads of agencies at mga departments. So hindi lamang po ito ngayon. Talaga pong nire-review. Tandaan po natin, marami na natatanggal bago pa nagkaroon ng eleksyon. Bago pa nangyari ang eleksyon. So siguro na mas naramdaman lang naman Pangulo itong naging eleksyon na mas kailangan pa ng mas mabilis ang pagtatrabaho ang administrasyon para sa taong bayan. Maricel Halili, TV5.
Yusek, magandang umaga. Paglilinaw lang po yung sinabi nyo kanina na walang pagtigil doon sa program ng gobyerno. So, ibig sabihin, the cabinet secretary will still hold their post until makapag-appoint ng panibago si Presidente. Yes, mananatili sila sa kanilang posisyon. Siguro ito yung tamang panahon para ipakita nila na dapat sila manatili sa kanilang posisyon. Pero kapag nakita po talaga ng Pangulo na hindi mo deserve ang iyong posisyon, you will be out. Pero Yusek, how frustrated is the President for him to lead into this direction, asking all the cabinet to submit their courtesy resignation, and how big a factor is his most recent approval ratings? Approval ratings, ang recent, medyo mataas naman. So nakita naman natin na mataas pa rin ang tiwala ng taong bayan sa Pangulo. At hindi naman po kasi maganda rin sa parte ng Pangulo na isahin niya ang bawat sekretary, alamin kung ano ba ang performance mo, kaya dapat lahatan po ito. Para sabi nga nila, magkaroon ng elbow room ang Pangulo sa pagpili ng tamang leaders na mamumuno sa kanyang administrasyon. Sorry ma'am, is it right to say that he is frustrated with the performance of some of the cabinet secretaries? Yun po ang lumalabas. Thank you. Follow-up question, Eden Santos, Net25. Okay. Yusek, good morning po. Yung pong cabinet revamp, hindi po ba iyon layon na ilihis umano yung sisig sa Pangulo? Dahil kung binabanggit niyo po na yung performance ng ilang mga cabinet secretaries, since sila po ay nagsisilbing alter ego ng Pangulo, hindi po ba parang sa kanya rin yun na babalik? Kaya nga po tatanggalin. Para po mas mapaganda pa ng Pangulo ang performance ng kanyang administrasyon. Thank you po. Follow-up question, Gilbert Perdis. Good morning po, Yusek. Nanawagan po si Senator Coco Pimentel kay Pangulong Marcos na maigi daw na talaga ng mga cabinet members na walang political ambitions at hindi nangangarap na mahalal sa 2028 elections. Anong reaksyon ng palasyo dito? Maganda pong suggestion yan. Dapat po kasi ang nagtatrabaho dito, hindi pang sarili lamang, hindi pang negosyo, kundi para sa taong bayan. Magandang suggestion po yan at malamang po ay kasama rin po yan sa magiging criteria ng Pangulo sa pagpili ng mga bagong cabinet secretaries. Thank you po. Follow-up question, Ira Pakaniban, DCRJ. Yeah, malakas naman boses ko. Oo nga. I can hear you. No, I was just going to ask Yusek, no. Sabi sweeping, pero there are some cabinet-ranked secretaries who have expressed na wala silang balak mag-submit ng courtesy resignation. I know of at least one who says na hindi naman ako cabinet secretary, Office of the President ako eh. So, kasali ba siya? Hindi ba siya kasali? Ano ba ang posisyon ng... Liwanagin po natin. All cabinet secretaries, heads of agencies with cabinet rank, other heads of agencies kahit hindi kayo secretary, and presidential advisors and assistants. So, kasama po. Kung sino man po yung binamagit nyo po, hindi ko po alam kung sino yan. Pero, wag niya pong, kung magandang performance niya, pero kung siya po ay nasa listahan po, ang kanyang posisyon ay nasa listahan, wag po naman sana magmatigas, if ever. At kung maganda naman po ang performance niya, hindi naman po siya matatanggal. Kung hindi siya magbigay ng courtesy resignation, will it be deemed na courtesy resigned na siya anyway? Tingnan po natin. Hindi ko po alam kung ano po yung pinanggagalingan ng istorya ninyo. Sabihin ko na kung sino, si Secretary Gadon, dun sa chat group, sinabi niya hindi siya kasali. Sa aking pagkakaalam, presidential advisor siya. At ang tawag sa kanya secretary. At sa aking pagkakaalam, personally po, ay kasama po. Sa akin lamang po yan. Thank you, ma'am. Follow-up question, Heidi Sampang, FEBC.
Good afternoon, Yusek. Paano po natin parang sa mga taong bayan po, sa mga karaniwang mamamayan, paano po ito dapat na tanggapin or intindihin po nila yung pag-submit nga po ng courtesy resignation ng lahat ng mga cabinet? Baka lang po kasi may impression na unstable tayo, unstable po ang government po natin. Dapat mas matuwa po ang taong bayan dahil pinapakita po ng Pangulo na sabi nga natin walang puwang sa gobyerno, sa administrasyon, ang tamad at ang korap. Mas maganda po at dapat tanggapin ng taong bayan na mapalitan ang mga ito ng karapat-dapat sa posisyon. At yun naman po ang kagustuhan ng Pangulo. Ito lahat ay para sa bansa at sa taong bayan. Follow-up question, Ivan Mayrina, GMA7. Yusek, ito pong recalibration ng prioridad. Can you tell us, ano ho kaya maaasahan ng mga tao that will come out of this call for a cabinet revamp? Anong mga prioridad po itutuon ng gobyerno ang kanilang trabaho from here on? Unang-una po, sa infrastructure, dapat po talaga matugunan, mas mabilis po dyan. Kung ano po mga serbisyo sa publiko, uunahin yan. Marami pong pwede sa edukasyon, infrastructure. So, hindi ko po maiisa-isa yan. Kung pwede pong gawin at gampanan ng Pangulo na masaayos ang lahat sa tamang oras at bago siya matapos ang termino, gagawin po ng Pangulo yan. At ito ho ba ang panahon na makikita natin from here on again, yung sinasabi ng Pangulo na marahil kailangan ng mas mabagsik na pamumuno? Opo. Umpisa lamang to. Follow-up question, Sam Medinilla, Business Mirror. Good morning, ma'am. Na-mention po nila earlier na medyo may mga hindi aspect ng past 3 years na performance yung administration na hindi satisfied si Pangulo. Ano po kayang aspect nun na yung hindi satisfied si President? Is it security, economy, social welfare? Okay, sa ngayon po at wala po tayong pinakadetalye patungkol dyan at magkakaroon pa lamang po niya ng pag-i-evaluate. Kapag ka po nagkaroon na po ako ng anumang detalye patungkol po dyan, ibibigay ko po sa inyo kaagad. Tapos ma'am, dati nung nag-start pa po yung administration, naging concurrent po si Pangulo ng Department of Agriculture. May plans po ba siya na mag-take over sa some cabinet position? Ngayon po, wala po. Dahil ang sabi naman po ng ating Pangulo, tuloy-tuloy lamang po ang trabaho during this transition at hintayin na lamang po nila kung sila po ay matatanggal o hindi. Tapos last na lang for my part, ma'am. Na-mention po nila na lahat ng cabinet secretaries na nag-submit ng courtesy resignation magko-continue pa rin sa performance ng trabaho nila. Pero di ba, regardless kung mag-submit sila ng courtesy resignation o hindi, dati pa naman may power ang Pangulo na kung gusto niyang tanggalin yung cabinet secretary niya, pwede naman niya gawin yun regardless kung may sinabmit na resignation letter o wala. Bakit kailangan pong magkaroon ng courtesy resignation? Para po lahat. Lahat. Ma-realize ng lahat kung sila ba'y nagkulang o hindi. Thank you, ma'am. Next question, Clay Perdilla, PTV4. Good morning, Secretary. Other topic po. Can the Palace clarify whether the President is indeed planning to sit in the Bicameral Conference Committee? And how does the Palace view statements of other senators that even if the President is willing, he cannot and should not sit in the Bicam as the Constitution does not allow it po? Literally, he will not definitely sit during the Bicam meeting. This is just an expression to show to the people that he will keep an eye on the national budget for 2026. So it should be at least it should be based on the priorities of the government. The budget should be based on the priorities of the government, and it should prioritize the shovel-ready projects of the government. So yun lamang po. Follow-up question, Ace Romero, Philippine Star. So apparently yung sinabi po na uupo si Pangulo sa Bicam, tututukan ang ibig sabihin po, no? Tututukan yung Bicam to ensure na yung priorities ay masusunod at hindi mangled yung budget. How confident is Malacanang that the next budget process will not experience yung nangyari noong 2025 wherein you have to
meet with cabinet members after the approval of the budget to think of ways on how to fund the programs that were deprived or stripped of funds by some lawmakers. How confident na hindi mangyayari ulit yung this budget season? Kaya nga po nagsalita ang Pangulo na tututukan ito. But are you optimistic na it won't happen again or meron pa rin kayong concerns na baka magkaroon pa rin ng ganong mga senaryo? I do not want to answer hypothetical questions. Hindi natin sinasabi na negatibo. But we should always be optimistic. Salamat po. Next question, Richmond Quevedo, Daily Tribune. Good afternoon po, Yusek. On the topic of sanctions imposed by the United States to the International Criminal Court, balikan ko lang po itong sanctions ng US. The United States unequivocally opposes and expects our allies to oppose any ICC actions against the United States, Israel, or any other ally of the United States that has not consented to the ICC jurisdiction. As the Philippines is an ally of the United States, how is the Philippines going to respond in case po maglabas ng warrant of arrest ng ICC through the Interpol sa iba pang involved sa kaso po ni former President Rodrigo Duterte? Kung ano po magiging responde ng pamahalaan, ito naman dapat ay naaayon sa batas. Pero as of the moment, we do not have any update on that. Let's just wait and see. Thank you po, Yusek. At bago po tayo magtapos, meron pa rin po tayong good news. Lalagyan na ng wheelchair lift ang lahat ng EDSA busway station para makatulong po ito sa mga pasahero na may kapansanan o PWDs. Ito ay inanunsyo ng DOTR ayon na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagbutihin ang commuting experience ng publiko. Kaugnay nito, sinabi ng MMDA na walang ginastos ang gobyerno sa mga wheelchair lift dahil ipinakiusap ito ng MMDA sa kontraktor. Panoorin po natin ito. Gumagana, maayos, simple, madaling gamitin, i-install natin to sa lahat ng busway carousel station. At dito na po rin tatapos ang ating briefing ngayong Huwebes. Maraming salamat Malacanang Press Corps at magandang tanghali para sa Bagong Pilipinas. At your service, Pilipinas, ako po si Assistant Secretary Weng Hidalgo. Samahan niyo po kami para sa isang bagong Pilipinas ngayon, dito lang sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning, pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Pagkakataon nyo ng maglingkod para sa bayan. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga individual na may talento at dedikasyon na mag-apply sa aming mga bukas na posisyon. Para
para sa aming provincial networks sa PTV Legazpi, PTV Ilocos Norte at PTV Cotabato. Administrative and Sales Assistant. Ipadala ang iyong resume sa hireme@ptni.gov.ph. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Nina Corpus. Tuwing Sabado, alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at Home. Dito lang sa inyong People's Television. Babae, karapatan mo, alamin mo. GADWatch, the Magna Carta of Women. It is a comprehensive women's human rights law na naglalayon na i-eliminate yung discrimination against women. It is a local translation of the United Nations Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women or UNCEDAW. Yung protection natin pagdating sa kalamidad, sa kahit na anong crisis situation. Pag-alis ng diskriminasyon pagdating sa education, scholarships and training. Pag-alis ng diskriminasyon pagdating sa employment, sa military, or police, and even other similar services. We have this special leave benefit for women na mag-undergo ng surgery on any gynecological disorder. Yung MCW natin pave the way sa pagpasa ng mas maraming women-related laws, setting the direction for the government kung ano dapat yung maging plano, activities, and programs para sa mga kababaihan. The government is mandated to allocate at least 5% of their national budget to women-related programs, plans, and activities. So, ang PCW monitors the agencies or the government agencies' national plans on gender and development as well as their achievements on this. Yung Global Gender Gap Index natin, yung specifically mini-measure niya kasi is the gender gap on education, health and survival, economic participation and opportunity, tsaka political empowerment. We are in the 25th place in 2024 Global Gender Gap Index. Maintaining and improving gender parity requires continuous policy reforms, even stronger representation of women in leadership or in political positions, and of course, targeted efforts to close yung remaining gaps. Babae, karapatan mo, alamin mo. GADWatch. Sa bawat sulok ng bansa, isang boses ang kumikilos para sa impormasyong wasto at tapat na serbisyo. PTV para sa bayan. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. PNA, the official newswire service of the Philippine government. Philippine Information Agency, ang tulay ng komunikasyon para sa kaunlaran. IDC, boses ng katotohanan. Nagkakaisang boses. Lakas at gabay ng mamamayan. Para sa Bagong Pilipinas.
Sa kainitan ng araw, maging una ka sa balita. Angelique Lasso, Aljo Bendijo, Naomi Tiburcio, para sa Sentro Balita. Luisa Erispe, Alan Francisco, Clazel Pardilla, Kenneth Pasyente, at Mela Lesmoras para sa Sentro Balita Weekend. Sila ang inyong news team tuwing 1:00 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo. Pagdating sa balitaan, nasa sentro kami ng aksyon. Sentro Balita, dito lang sa inyong PTV. To share the stories of our people is a privilege. It's a commitment. Responsibilidad namin ito bilang journalist. Ito ay isang hamon upang buksan ang ating isipan patungo sa mga bagong perspektiba. Yan ang hamon na aming tatanggapin upang higit na maintindihan ng ating mga kababayan ang mga nangyayari sa ating lipunan. Ako po si Maan Makapagal, on assignment. Tuwing Lunes, 7:00 ng gabi, dito lang sa PTV. Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Ang fake news ay impormasyong hindi totoo. Ito rin ay maaaring totoong impormasyon ngunit ginagamit upang makapanloko, manira o impluwensyahan ang mga tao. Kung hindi mag-iingat, ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay fact. Impormasyong napatunayang may katotohanan ayon sa mga ebidensya, opinion, impormasyong nakabatay lamang sa sariling pananaw o paniniwala, o false information, impormasyong walang katotohanan at batayan. Upang hindi mabiktima, tandaan ang mga sumusunod. Ugaliing tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Siguraduhin mula ito sa verified accounts o credible sources. Tiyaking hindi ito manipulated media. At gumamit ng fact-checking tools. Iwasang magbigay ng personal data o mag-click ng mga malisyosong link. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. At iwasang mag-share kung hindi siguradong ito ay totoo. Tandaan, huwag hayaang maging fake ang fact.
karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa oil spill. Ang pagkalat ng langis o krudo mula sa barkong na aksidente sa karagatan ay may dalang banta sa kalusugan. Iba-iba ang epekto nito. Depende sa paraan ng pagkaka-expose sa langis. Tulad na lamang kung ito ay nalanghap. Nadikit sa balat. O nalunok. Para maging ligtas sa oil spill, agad hugasan ang bahagi ng balat na nadikitan ng langis. Ilayo ang sarili at mga alagang hayop sa mga kontaminadong lugar. Itapon ang wasto at huwag sunugin ang mga bagay na nalagyan ng krudo. Kusutin ang mga damit na kontaminado at iwasang gumamit ng mga matatapang na detergent. Huwag gamitin ang tubig na may langis. At huwag kumain ng mga lamang dagat na mula sa kontaminadong lugar. Para sa agarang medikal na tugon, magpunta sa pinakamalapit na Poison Control Center sa inyong lugar o tumawag sa mga numerong ito. Tandaan, sa panahon ng sakuna, dapat laging listo. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ng mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ngayong gabi sa Ulat Bayan Weekend, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. lumipad na patungong Malaysia para dumalo sa ASEAN Summit. Pagpapatibay ng posisyon ng Pilipinas sa soberanya nito at sa karapatan sa West Philippine Sea, inaasahang isusulong ni Pangulong Marcos sa ASEAN.
Atin Ito Coalition maglulunsad ng isang sea concert sa Palawan bilang pag-iit sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. LTFRB nagbabala laban sa mga driver ng mga pampublikong sasakyan na nagbabody shaming sa mga pasahero. Pangulong Marcos, kinilala ang kahalagahan ng mga atletang Pinoy sa pagbubukas ng Palarong Pambansa 2025. At ilang modernong tulay na ginagawa sa Tawi-Tawi, halos kumpleto na. Magandang gabi, Pilipinas! Lumipad na patungong Kuala Lumpur, Malaysia kanina si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para dumalo sa 46th ASEAN Summit. Doon ay inaasahang patuloy na isusulong ng Pangulo ang kapakanan ng Pilipinas pagdating sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Christian Bascones. Solusyon sa mga pandaigdigang hamon na malaki ang epekto sa ekonomiya, soberanya at seguridad. Ito ang mga pangunahing tatalakayin at isusulong ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa ASEAN Summit na gaganapin sa Malaysia. Mga hakbang na magpapatibay sa pakikipag-ugnayan sa mga karatig bansa sa Timog Silangang Asya ang sentro ng pagpupulong na ito. The Philippines fully supports Malaysia's chairmanship and its vision of an ASEAN that promotes meaningful, inclusive, and sustainable development. At this summit, I will join fellow ASEAN leaders in reaffirming our commitment to ASEAN centrality as we navigate pressing regional and global challenges, including developments in the South China Sea, the situation in Myanmar, threats to regional peace and maritime security, as well as the far-reaching impacts of climate change, economic volatility, and digital disruption. Patuloy din na ibabandera ng Pangulo ang mga advokasya ng Pilipinas pagdating sa mapayapang pagbibigay solusyon sa mga away sa teritoryo alinsunod sa mga batas internasyonal. I will continue to champion our advocacies in promoting an open, an inclusive, and rules-based international order, and for the peaceful resolution of disputes in accordance with international law. Ibibida ng Pangulo ang paninindigan sa wastong paggamit ng makabagong teknolohiya tulad ng Artificial Intelligence o AI na layong mas mapabilis ang paglago ng bansa. I will also highlight the Philippines' commitment to the development of a common regional framework for ethical and responsible AI or artificial intelligence aligned with ASEAN values. Aniya, ang paglahok ng Pilipinas sa ASEAN ay patunay na matibay ang dedikasyon ng bansa sa pakikipag-ugnayan sa mga karatig bansa tungo sa kaunlaran. Masiguro ang kapakanan ng bawat Pilipino at ang buong komunidad ng Timog Silangang Asya. Through these efforts, we aim to build a future-ready ASEAN that is not only competitive, but also people-centered and sustainable. As always, our participation in the ASEAN Summit reaffirms our dedication to deepening regional cooperation and advancing the well-being of every Filipino and the entire Southeast Asian community. Christian Bascones para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa 46th ASEAN Summit, muli niyang tututukan ang isyu ng karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, tulad ng mga ginawa niya sa mga nagdaang ASEAN Summit. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla. Pagprotekta sa ating teritoryo at pag-iit ng karapatan sa West Philippine Sea. Ilan lamang yan sa mahalagang bagay na tinalakay at binigyan diin sa harap ng mga leader mula sa iba't ibang mundo noong dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ika-44 at ika-45 ASEAN Summit and related summit sa Vientiane, Laos, Oktubre nakaraang taon. Whatever happens, we will maintain that presence because it is important to show the world and our people that we are in the business of protecting our sovereignty. We are in the business of maintaining our of protecting our territorial imperatives. We are insisting on exercising our sovereign rights. Muling itutulak ni Pangulong Marcos sa international community ang pagtindig sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea
pagpapabilis sa pagbuo ng Code of Conduct sa South China Sea at pagsulong sa kapayapaan at stability sa rehiyon. Gagawin niya ng presidente sa kanyang paglahok sa ika-46 na ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia mula May 26 hanggang May 27. The President will continue to uphold and promote Philippine interests in ASEAN, such as deepening security and stability in the region, economic cooperation, and broadening engagement with dialogue partners. Furthermore, the President will continue to underscore the Philippines' sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in accordance with international law, including the 1982 UNCLOS and the 2016 Arbitral Award. Inaasahang dadaluhan ni Pangulong Marcos ang ilang mahalagang pagpupulong tulad ng plenary at retreat session ng ASEAN Summit, 3 leaders interface meetings, kasamang ASEAN Parliamentarians at Business Advisory Council. Sasaksi rin ang presidente sa paglagda sa Kuala Lumpur Declaration on ASEAN 2045. Present sa 16th Brunei Darussalam Indonesia Malaysia Philippines East Asian Growth Area Summit kung saan tatayo si Pangulong Marcos bilang chairperson. Makikibahagi rin ang presidente sa 2nd ASEAN Gulf Cooperation Council Summit at ASEAN GCC China Summit. 22 dokumento ang inaasahang malalagdaan sa ika-46 na ASEAN Summit na magbubukas ng mas maraming oportunidad sa Pilipinas. Kasabay niyan ang pagpapatibay sa posisyon ng ASEAN sa pinakamahalagang isyu na nakakaapekto sa Timog Silangang Asya, gaya ng krisis sa Myanmar at bagong pulisiya ng Estados Unidos sa Taripa. 1967 nang sumapi ang Pilipinas sa ASEAN sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr., ang ama ni Pangulong Bongbong Marcos. Isa ang Pilipinas sa mga founding members kasama ang Indonesia, Malaysia, Singapore at Thailand. Mula noon hanggang ngayon, isinusulong na ng ASEAN ang pagpapalakas ng ugnayan sa loob at labas ng Timog Silangang Asya upang mapanatili ang kapayapaan, mapaunlad ang ekonomiya, mapangalagaan ang kalikasan at matugunan ang mga regional issues tulad ng mga banta sa seguridad. Nagsisilbi rin itong plataporma sa bawat leader na kasapi ng ASEAN na ihayag ang kanilang boses sa pinakamahalagang isyu. Mula 5 na palawak na sa 10 miyembro ang ASEAN, nadagdagang Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar at Cambodia. Observer at prospective member naman ang Timor-Leste. Sa susunod na taon, ang Pilipinas ang magsisilbing chair at host country ng ASEAN. Kaleza Pordilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Sa kapapasok lang na balita, dumating na sa Kuala Lumpur, Malaysia si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para pangunahan ang delegasyon ng Pilipinas sa 46th ASEAN Summit na aarangkada bukas, Martes, Mayo 26 hanggang Mayo 27. Eksaktong 5:41 ng gabi o ng hapon nang lumapag ang eroplano ng Pangulo sa Bungaraya Complex sa Kuala Lumpur International Airport. Bagaman wala pang opisyal na engagement ang Pangulo ngayon, magiging siksik naman ang kanyang schedule bukas, unang araw ng summit, dahil 6 na high-level meetings ang dadaluhan ng Pangulo. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya at Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III bilang mga caretaker ng bansa. Ang 3 opisyal ang tatayong tagapamahala sa Pilipinas habang nasa Malaysia si Pangulong Marcos Jr. para dumalo sa ika-46 na ASEAN Summit mula May 26 hanggang 27. Sa iba pang balita, nadala na sa bayan ng Datupiang sa Maguindanao del Sur ang mga charity timba mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office para ipamahagi sa ating mga kababayan na naapektuhan ng masamang panahon. May ulat si Gab Villegas. Madaling araw pa lang, isinakay na ng mga tauhan ng Philippine Air Force ang nasa 2,500 charity timba sa C-130 aircraft na ibabiyahe patungong Cotabato Airport.
Pinangunahan nito ni Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, OCD Deputy Administrator Assistant Secretary Cesar Idyo, OCD Assistant Secretary Jacqueline Joy Casipit at PCSO General Manager Mel Robles. Dito ay ipinasilip ni GM Robles ang mga nilalaman ng charity timba kung saan mayroon itong bigas, instant noodles, easy-to-open canned goods at malinis na tubig. Ayon kay GM Robles, palagi silang naka-alerto sa tuwing may kalamidad katuwang ang OCD at iba pang ahensya ng pamahalaan. We would like to assure yung ating mga kababayan dyan that the President is on top of the situation and he is always instructing us to utilize whatever resources we have. Para naman kay OCD Administrator Nepomuceno, nais ng pamahalaan na maipadama sa ating mga kababayan na hindi sila pinapabayaan. Lahat kasi kami tumutugon sa panawagan ni Presidente Bongbong Marcos na dapat tuloy-tuloy talaga yung ating pag-alalay sa ating mga kababayan. Gabo Milde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. At kaugnay nga ng nangyaring pagbaha sa Maguindanao ay kumuha tayo ng update mula kay Sohara Sapalon, ang head ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Datupiang Maguindanao. Magandang gabi po, Ma'am Sohara. Ma'am, magandang gabi po. Ma'am Sohara, kumusta na po yung sitwasyon dyan? Kailan ba nagsimula yung mga pag-uulan at pagbabaha sa Datupiang? Actually, ma'am, yung ICCC po is nagsimula May 14. Sa ngayon, bahak pa rin po si Datupiang, pero so far, receding nga po siya sa ngayon. Ay gaano po kalawak itong pagbaha at kumusta yung ating mga residente dyan, yung mga kababayan dyan? Yung iba bang nasa mabababang lugar ay lumikas na? Ay po po, ma'am, kasi meron po tayong paabiso noong May 16 na pwede na po silang lumikas. Yun po yung tinatawag natin preemptive evacuation. Doon po sa severely affected na barangay, sa Barangay Damabalas, Magatlong, Buayan, Poblasyon at saka sa Kangguan po. Sapat po ba yung evacuation center at ilang pamilya yung naapektuhan? Sa evacuation center po, meron po tayo sa ngayon 1,115 families. So a total po, kasama na po yung home base, sa 16 out of 16 barangay, meron po tayong 9,803 na affected families po. Kumusta naman po yung pagdating ng mga tulong dyan sa inyo? Alhamdulillah, though hindi pa po sa sumasapat, pero po, at least po doon sa ating severely affected barangay na merong internally displaced person, nakikita naman po ng maayos. Gaya po halimbawa, ang una pong tumulong sa atin, maliban po sa ating LGU na nagbigay na ng paunang tulong, kasama po ang PLGU po dyan, and ang ating BARM, Tabang BARM, ang ating BARM Rally, of course ang MSSC, ang Office of the Vice President, at yung ngayon po is yung paano po yan? Kailangan pa rin silang alisin doon dahil hindi sila makababa, makapagluto ng pagkain. Paano po yun, Ma'am Sohara? Opo, ma'am. Ang amin pong munisipyo po, actually, masasabi ko pong isa kami sa resilient na munisipyo. So, mas ginugusto po talaga ng aming kababayan na magstay actually sa bahay. So, gumagawa po sila ng paraan na para magkaroon ng lutuan doon po sa kanilang pangalawang palapag. O yan, ay sana'y... Opo, hinahatyapiran po sila o namimili po sila gamit po yung bangko. DRRMO ng Datupiang, Maguindanao. Mag-ingat kayo dyan. Thank you, ma'am. Samantala, maraming maapektuhang opisyal sa balasahan ay pinatutupad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ito ang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa usapin ng mga pagpapanatili, paglilipat at pagpapalit ng mga kalihim sa kanilang pwesto. Habang patuloy ang performance evaluation, unang tinututukan ang mga kagawarang may direktang serbisyo sa mga tao. Samantala, siniguro naman ng kalihim na hindi magkakaroon ng epekto sa operasyon ng bawat ahensya ang pagbalasa sa mga opisyal. Maraming tatamaan dahil ang memo ko, yung cabinet, yung presidential appointees at saka heads of agencies. There are some na heads of agencies na hindi pwedeng galawin or kung gagalawin man, they should be given yung due process.
Susunod, LTFRB nagbabala laban sa mga driver ng mga pampublikong sasakyan na nagbabody shaming sa mga pasahero. At Atin Ito Coalition maglulunsad ng isang sea concert sa Palawan bilang pag-iit sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang detalye sa pagbabalik ng Ulat Bayan Weekend. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric, over and above the debate. Ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yang mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan. Halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes at Huwebes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Talagang perfect ang bawat umaga basta't may kape, pandesal at RSP Barkada. Kaya naman tutok na sa favorite morning show ng bayan, Rise and Shine Pilipinas! Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagong, gano'n.
Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Nagbabalik ang Ulat Bayan Weekend. Naglayag na ang Atin Ito Coalition para sa kick-off sea concert na bahagi ng kanilang ikatlong civilian mission sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Rod Lagusad. Live, Rod! Maan bilang bahagi ng isinasagawang ikatlong civilian mission ng Atin Ito Coalition, patungo na ang grupo sa bahagi ng El Nido, Palawan, kung saan idadaos ang isang kick-off concert sa lugar. Para sa ikatlong civilian mission ng Atin Ito Coalition, isang concert ang isasagawa na kaiba sa nauna ng dalawang mission nila. Bahagi ito ng kanilang panawagan na mas civilianize ang West Philippine Sea. Ayon kay Matthew Silverio, lead volunteer ng Atin Ito Coalition, higit ito sa tugtugan lang. Nakikita natin ito bilang isang concert na nagbibigay ng kultura, ng sining, ng exchange of different cultures from the different international artists and local artists natin dito sa Pilipinas. Ito rin ay isang concert na magbibigay ng saya at ang panawagan ay kapayapaan. Pero hindi lang siya concert, concerted action din siya ng solidarity and peace. Tampok sa concert ang mga local artists gaya ni Evidencel at maging mga international artists mula sa Japan, Indonesia, Malaysia at maging sa South Korea. Ito ay pagpapakita din na other international personalities like artists ay we have one language, and that is art. And this art as a language can be expressed so that we can mapakita din natin kung ano yung gusto nating mangyari. Anya, sa pagkakaroon ng international solidarity ay may papakita ang pagsasama-sama ng mga bansa na hindi lang nag-iisa ang Pilipinas sa pagtindig nito sa China pagdating sa karapatan nito sa West Philippine Sea. Una nang sinabi ni Atin Ito Convener Ed De La Torre na ang naturang aktibidad ay para igiit ang ating karapatan sa West Philippine Sea, pero hindi sa pamamagitan ng puwersa kundi sa pamamagitan ng sining. Matapos ang kick-off concert sa El Nido, Palawan, tutungo naman ang grupo sa bahagi ng territorial waters ng Pag-asa Island para sa isa pang concert. Inaasahan din na makikisa sa naturang mga concert ang mga mangingisda mula sa El Nido, Palawan at Pag-asa Island. Inaasahan naman na bukas, araw ng Lunes, ay darating na ang grupo ng Atin Ito Coalition kasama na ang mga local at international media sa bahagi ng El Nido, Palawan kung saan nga isasagawa itong kick-off concert, at matapos nito ay magtutungo naman sa bahagi ng territorial waters ng Pag-asa Island kung saan magsasagawa pa rin ng panibagong concert para igiit ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Maraming salamat sa iyo, Rod Lagusay. Ito naman, kayo po ba ay biktima ng body shaming at nakaranas ng dobleng pasahe sa pampublikong sasakyan? Abay, may matinding babala po dyan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga driver na gumagawa nito. Yan ang ulat ni Vel Custodio. Araw-araw nagko-commute si Patricia papasok ng trabaho. Minsan na niyang naranasan ang body shaming sa pampublikong sasakyan. Nasa UV po ako noon. Then sa likod, usually kasi pag ganon, 'di ba, parang apatan kasi siya. So parang that time, tatlo na kami noon sa isang seat. And then parang sinisiksik pa din siya nung conductor. And then parang sinasabi kasi na malaki kasi yung isa. Ano na lang mafe-feel ng mga tao na plus size, 'di ba? Parang ang lugi naman. Kaya naman pabor si Patricia na patawan ng parusa ng batas ang sinumang pasahero na biktima ng diskriminasyon at pagbabayarin ng doble base sa pisikal na kaanyuan o hugis ng katawan. If ever man naman discriminate ka ng ganun, parang syempre iba din naman yung dating sa akin noon or sa atin noon, kasi nga parang madaming maapektuhan sa'yo, like yung mental health mo. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na masiguro ang inklusibo at marangal na serbisyo para sa mga Pilipino, nagbabala si Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairperson Teofilo Guadis III. Kasunod ng mga natatanggap nila mga reklamo laban sa mga public utility vehicle drivers at operators na naniningil ng double fares sa mga plus size o overweight na pasahero.
Ayon sa LTFRB, maituturing ito na diskriminasyon at ipinagbabawal din ng batas ang pagpapatong ng presyo nang hindi nakabatay sa fare matrix. Ang sinumang lumabag sa polisiya ng transportasyon ay maaaring patawan ng multa, suspensyon sa operasyon o kanselasyon ng prangkisa. Payo ng LTFRB sa mga pasahero na nakararanas ng diskriminasyon at overcharging na magsumbong sa kanilang hotline 1342 o official social media page para sa agarang aksyon. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Sinisimulan na ng Land Transportation Office sa mga hakbang para mapanatili ang integridad ng kanilang sistema ng pag-i-issue ng lisensya sa mga driver ng mga pampasaherong sasakyan. Yan ang ulat ni Connie Kalipay ng Philippine Information Agency, Bicol. Nagsimula na ang Land Transportation Office ng pagsasagawa ng random drug test para sa mga driver sa Bicol Region bilang bahagi ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Sa isang panayam, sinabi ni LTO5 spokesperson Jamie Roperez na ang hakbang ay alinsunod sa layunin ng ahensya na mapanatili ang integridad ng sistema ng paglisensya at maiwasan ang paggamit ng iligal na droga ng mga driver. Ang pagsusuri ay sinasagawa sa pakikipagtulungan sa Philippine Drug Enforcement Agency at mga akreditadong laboratorio ng pagsusuri sa droga. Sinabi ni Roperez na ang pagsusuri ay gagawin sa mga terminal, bus at truck stop, mga lugar ng paglo-load at pag-unload ng mga pampasaherong sasakyan at mga lugar na madalas magkaroon ng aksidente. Kapag ang isang driver ay magpositibo, isang show cause order ang ilalabas at ang lisensya ng driver ay ilalagay sa ilalim ng preventive suspension sa loob ng 70 araw. Samantalang ang sasakyan ay hindi papayagang biyahe hanggat ang operator o may-ari ng sasakyan ay magpakita ng tamang driver na nakapasa sa isang drug test. Ang LTO Bicol ay mahigpit ding nagpapatupad ng one-strike policy para sa mga tauhan, akreditadong klinika ng medisina at mga driving schools na napatunayang lumabag sa tamang proseso ng pagkuha ng lisensya. Depende sa mga natuklasan, ang karagdagang mga hakbang ay maaaring kabilang ang pagtanggal sa serbisyo o pagbawi ng akreditasyon. Sa isang pahayag, sinabi ni LTO5 Director Edgar Alan Castillejos na lahat ay dapat sumunod sa tamang proseso ng pagkuha ng lisensya ng walang palya. Mula sa Philippine News Agency Bicol, Connie Kalipay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Sa iba pang balita, 70% ng pagkamatay sa Pilipinas ay sanhi po ng non-communicable diseases. Ito yung mga sakit na hindi nakakahawa pero pangmatagalan at nakamamatay. Sa 78th World Health Assembly, sinabi ng Health Department na nitong 2024, libo-libong Pilipino ang namatay dahil sa 5 sakit na kabilang sa NCD. Tulad ng sakit sa puso, kanser at diabetes. Pinuna ng DOH na pabata rin ng pabata ang tinatamaan ng sakit sa puso at stroke. Ayon sa DOH, whole of nation or government approach ang ginagawa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para matiyak na may sapat na kalaman ang lahat ng Pilipino sa NCDs. So there's a lot of problems, yes, but we also see, at least from the Philippines, we see that there's a lot of opportunity for action, and multilateralism is the way to go. Because one final point, at least for this intervention, when we talk about NCDs in the classic epidemiologic triad, we use epidemiology classically for communicable diseases: the host, the pathogen, and the environment. Patuloy ang pagsisikap ng administrasyon na maabot ang digitalization sa lahat ng serbisyo ng pamahalaan. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, digital governance ang nakikita nilang solusyon para mabawasan o tuluyang mawala ang katiwalian sa pamahalaan. Binigyang diin din ni Bersamin ang kahalagahan ng transparency sa lahat ng transaksyon ng pamahalaan. Gayunman, aminado ang kalihim na kailangan pa rin sabayan ng malalim na pagbabago sa kultura ng mga Pilipino at maibalik ang Filipino values tulad ng katapatan, malasakit, pakikipagkapwa at bayanihan. Pwede na uling daanan ang ilang kalsada sa barangay Biak na Bato sa La Castellana, Negros Occidental na unang isinara dahil sa lahar flow mula sa Bulkang Kanlaon.
Tulong-tulong ang Office of Civil Defense, lokal na pamahalaan at volunteers sa paglilinis ng putik at mga bato na dumaos-dos mula sa bulkan. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga malalaking sasakyan at trucks na dumaan muna sa alternatibong ruta. Matatandaan na dumaloy ang lahar mula sa bulkang Kanlaon nang umulan ng malakas noong Biyernes ng gabi. Susunod, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kinilala ang kahalagahan ng mga atletang Pinoy sa pagbubukas ng Palarong Pambansa 2025. At ilang modernong tulay na itinatayo sa Tawi-Tawi, kumpleto na. Ang detalye sa pagbabalik ng Ulat Bayan Weekend. May nagbabalik sa Bagong Pilipinas. Abangan ang patuloy naming paghahatid ng mga makabuluhang impormasyon at exciting developments sa Clark Freeport Zone. Ako po si Attorney Nicolette Henson para sa CDC sa Bagong Pilipinas ngayon. Health Watch, alerto, pangkalusugan. Mag-ingat sa hand, foot, and mouth disease o HFMD. Ang HFMD ay nakahahawang sakit na karaniwan sa mga bata at nagmumula sa mga enterovirus. Ito ay naisasalin sa pamamagitan ng kontaminadong laway, pati na rin sa paghawak sa mata, ilong at bibig, matapos hawakan ang mga bagay na infected ng virus. Ilan sa sintomas nito ang lagnat, sipon at ubo, pananakit ng lalamunan, mga singaw sa bibig, at mga paltos sa kamay, paa at puwitan. Bagamat karamihan ng mga kaso ay mild at self-limiting, ang HFMD ay maaari magdulot ng mas seryosong kondisyon gaya ng meningitis at encephalitis o pamamaga ng utak. Protektahan ang inyong mga anak laban sa HFMD. Ugalihing maghugas ng kamay. Iwasang hawakan ang mata, ilong at bibig. Takpan ang bibig at ilong kung babahing o uubo. At palaging linisin o i-disinfect ang mga kagamitan. Kapag nakaramdam ng mga sintomas, magpakonsulta agad sa pinakamalapit na health center. I-isolate din ang may sakit mula 7 hanggang 10 araw o hanggang mawala ang mga sintomas ng HFMD. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Nagbabalik ang Ulat Bayan Weekend. Pagtutok sa food security, kalusugan ng mga Pilipino at pagpapasigla sa turismo. Yan ang layunin ng mga proyektong binuksan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggo. Ating balikan sa ulat ni Clazel Pardilla. Mataas sa produksyon ng pagkain at abot kayang presyo ng bilihin, si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. yan ang layunin. Nitong Biyernes, pinangunahan ng Presidente ang pagtatayo ng Paitan Dam Irrigation Project sa Pangasinan. Magsisilbi itong patubig sa mga palayan sa ilang bahagi ng Pangasinan, Tarlac at Nueva Ecija. 12,000 ektaryang sakahan ang mapatutubigan. Mahigit 12,000 magsasaka naman ang makikinabang. Hindi na pangarap ang pagkakaroon ng tubig, tag-araw man o tag-ulan. Ang masaganang ani, abot kaya na.
Mas malakas na turismo at mas masiglang ekonomiya naman ang target ng itatayong Sky Garden sa Alaminos City sa Pangasinan na pinangunahan din ni Pangulong Marcos ang groundbreaking. Bida rito ang mga elevated garden na may iba't ibang uri ng halaman, commercial center at multi-purpose hall. Hindi lamang itong Sky Garden, kung hindi marami pa tayong idadagdag na ng mga proyekto para yung bumisita sa Alaminos na 500,000, paabuti na natin ng 1 milyon yan bago tayo matapos para naman gumanda ang ekonomiya, hindi lamang Alaminos, hindi lamang sa distrito, kundi sa buong probinsya. Malaking tulong po ito sir sa amin sa mga boatman dahil kami rin po ang magdadala ng mga turista papuntang 100 Islands. Kasi pag napatayo po ito, lalong dadami po yung turista po. Ay, maganda rin po, maganda para mayroon kaming pasyalan din dito po. Maganda rin po para mayroon kaming hanap buhay. Binuksan rin sa pangunguna ni Pangulong Marcos ang Region 1 Medical Center Cancer Institute sa Dagupan City. Tampok ang pinakamodernong teknolohiya na makatutulong sa pagpapagamot ng mga pasyenteng may cancer. Kailangan natin ilapit ang serbisyo na ito. Alam naman natin kung gaano kahirap ang bumiyahe, lalo na kapag may karamdaman. Kaya malaking bagay ang pagkakaroon ng kumpletong serbisyo dito sa lalawigan. Malaking tulong po sa amin, ma'am, kasi ang dami na pong nagbibigay sponsors po dito nung mula po may cancer center. Maari na ring tumanggap ng pasyente ang 50 bagong urgent care and ambulatory services o bukas centers. Ayon sa Malacanang, sa kabuuan, may 26 na bukas centers sa Luzon, 8 sa Visayas at 17 sa Mindanao. Nakasalukuyang nagseserbisyo sa higit 500 pasyente kada araw. Maghahatid ito ng libreng serbisyong medikal, gaya ng laboratorio at operasyon sa mga Pilipino na kailangan ng medikal na atensyon sa pinakamalalayong lugar. Target ng Department of Health na makapagpatayo pa ng hindi bababa sa 28 na bukas centers sa buong bansa para mapagsilbihan ang nasa 28 milyong Pilipino na nangangailangan ng accessible at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Alinsunod sa utos ni Pangulong Marcos na pagbutihin ang karanasan sa pagbiyahe ng mga commuter, lalagyan na ng Transportation Department ng wheelchair lift lahat ng EDSA bus station. Target itong tulungan ang mga pasaherong may kapansanan o PWD. Tumanggap na ng aplikasyon ang Department of Social Welfare and Development para sa nationwide government internship program. Bibigyan ito ng pagkakataon ang mga estudyante na matutunan ang mga kasanayan sa pagtatrabaho lalo na sa mga tanggapan ng gobyerno habang tinutulungan na matustusan ang kanilang pag-aaral. May kalakip kasi itong sahod na katumbas ng 70% ng regional minimum wage. Pasok sa GIP ang mga nasa kolehiyo na may edad 18 hanggang 25 taong gulang. 75 ang available internship slots sa bawat DSWD field office, habang 35 intern naman ang tatanggapin sa central office sa Quezon City. Tatanggap ng katumbas na 75% ng regional minimum wage as of November 2022 ang mga intern na kailangang makapagsilbi ng 30 working days. Sa mga interesado, ano pang hinihintay nyo? Apply na. Kalezal Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Samantala, bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pabilisin ang pagbili ng palay at matiyak ang reserba ng bigas, ipagpapatuloy po ng National Food Authority ang procurement ng palay. Yan ang ulat ni Vel Custodio. Suliranin ng mga magsasaka sa San Miguel, Bulacan ang mababang pagbili ng mga traders ng palay. Sa ngayon, 12 isang relo. Pangkaraniwan, lugi yung magsasaka sa ganong presyo ng palay. Napakamahal ng mga abono at pestisidyo. Napakamura ng palay. Kung ano nagiging presyo ng bili nila, dahil sa kami nagsasaka, dahil siyempre, kung ano yung magiging bilihan, yun lang ang mangyayari para sa amin. Dahil sa kailangan ibenta. Dahil ilang traders lamang ang opsyon ng mga magsasaka, nagresulta ito ng pananamantala sa presyohan ng pagbili ng palay.
18 pesos kada kilo dapat binibili ang bagong anim palay habang 24 pesos naman sa tuyong palay. Kaya bilang tugon ng National Food Authority, ipagpapatuloy na nila ang procurement ng palay sa Bulacan. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pabilisin ang pagbili ng palay para mapalakas ang kita ng mga magsasaka at mapuna ng reserbang bigas sa kailangan para suportahan ang Betting Bigas Meron na program. Nirequest natin sa miller na bilisan yung pagkuha ng palay for milling at yun nga nakapag-haul sila ng 5,000 na sako ng palay at ngayon nagkaroon tayo ng space na for 5,000 bags of palay na hapon nag-umpisang namili. Ikinatuwa naman ito ng mga magsasaka. Mas mainam dahil kasi lalo na sa NFA, pag nagbubukas ang NFA, maganda nagiging presyo nila. Okay po yan kasi po sa pagkaalam ko, medyo mas mataas ang presyo ng NFA kaysa sa mga trader. Samantala, puspusan na rin ang pagsasaayos sa 136 na NFA warehouse sa iba't ibang lugar sa bansa upang masiguro na may sapat na buffer stocks. Kapag naging operational na ito, inaasahang madaragdagan ng 800,000 metric tons ang kapasidad ng imbakan ng palay at bigas. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Sa ating ulat panahon, patuloy na makaranas ng katamtaman hanggang malakas sa pag-ulan ng Palawan. Dahil ito sa Intertropical Convergence Zone na nakaapekto rin sa Visayas at Mindanao. Samantala, minomonitor ng pag-asa ang kumpol ng ulap sa bahagi ng Sulusi dahil posibleng mabuo ito bilang low pressure area. Ngayong araw ay 15 lugar ang nakaranas ng mapanganib na level ng heat index o yung init na nararamdaman ng katawan. Hanggang 46 degrees Celsius ang heat index sa Dagupan City, Pangasinan. 45 degrees sa Lawag City at Apari, Cagayan, habang 42 hanggang 44 degrees sa ilang panglugar sa region sa 1, 2 at sa Calabarzon. Malaki naman ang posibilidad na dagdag bawas ang galaw sa presyo ng produktong petrolyo sa Martes, Mayo 27. Posibleng hindi gumalaw o kaya naman ay tumaas ng hanggang 20 sentimos ang kada litro ng gasolina. Maaari namang bumaba ng mula 10 hanggang 30 sentimos ang kada litro ng diesel. Samantala, hanggang 50 sentimos ang nakikitang pagbaba sa presyo ng kerosene o gas. Ayon po sa Energy Department, ang paghina ng trade tension sa pagitan ng US at China at ang US-Iran nuclear deal ang dahilan ng rollback. Habang ang pagtaas ng global oil demand naman ang dahilan